Kabanata 1501. at isa. na siya palabas ng King's Realm, ngunit ngayon ang kanyang katawan at antas ng buhay ay umabot na sa King's Realm. Masasabing mas madali ito kaysa sa mga ordinaryong mandirigma. Ang prosesong ito ay hindi lamang ang pagpapabuti ng konstitusyon ng buhay, ngunit nangangailangan din ng pagbabago ng martial soul sa kaharian ng mga hari. Pagamat si Lin Zuan ay may Dragon Sword Domain kung saan ang Great Dragon Sword Soul ay nabago, mayroon pa rin siyang ibang Martial Souls. Ang kailangan niyang gawin ngayon ay ipasok ang enerhiya ng iba pang Martial Soul sa Dragon Sword Domain. Boss! Isang lilang at puting figure ang lumitaw sa likod ni Lin Zuan, na siyang kanyang kulog at kidlat na Martial Spirit. Sa sandaling ito, ang kidlat na martial spirit ay naging dalawang agos ng purong enerhiya at lumubog sa buong dragon sword field. Piglang nang inag ang buong dragon sword field, at hindi mabilang na kulog at kidlat ang kumikislap. Malinaw na mararamdaman na ang lakas ng parang dragon sword ay naging mas malakas. Kasunod nito, hindi mabilang na jet black na apoy ang bumuhos din sa dragon sword field, ito ang black flame martial spirit ni Lin Zuan. Pagkatapos nito, mayroon ding Ice Dance Soul. Ang tatlong martial spirit ay naging purong energy boosts, ang kapangyarihan ng Dragon Sword Field. Hindi nagtagal, namulaklak ang Dragon Sword Field na may maliwanag na liwanag, at ang outline ay naging mas solid kaysa dati. Mula sa larangang ito lamang, makikita na nalampasan na ni Lin Zuan ang One Star King. Kahit ang ordinaryong dalawang star na hari ay hindi kasing husay niya sa kaharian ng mga hari at isang nakakatakot na pressure ang bumungad sa kanyang katawan. Ito ang panggigipit ng hari, ibig sabihin ay tuluyan nang nakapasok si Lin Suan sa kaharian ng hari. Hindi lamang siya nagtataglay ng napakalakas na Dragon Sword Domain, ang kanyang katawan ay mayroon ding evolutionary breakthrough at naging isang king's body. Pagaman siya ay nasa 20s lamang, ang kanyang buhay ay tumagal ng higit sa dalawang libong taon. Masasabing siya ang pinakapit na pag-iral sa kontinente ng Chanwoo. Bilang karagdagan, ang mas mahalaga ay ang pagiging epektibo ng kanyang labanan ay sumailalim sa mga pagbabago sa lupa. Noong nakaraan, kailangan niyang pagsamahin ang iba pang limang hari at ang kapangyarihan ng pagsunog ng dugo para makalaban niya si Tianyok. Ngunit ngayon, nararamdaman niya na ang sarili niyang lakas lamang ay sapat na para patayin si Tianyok. -Hey. Ito ang pinakamalaking pakinabang na dulot ng pagiging hari. Ngayong naging hari na siya at nawala na ang itim na espasyo, hindi na kailangang manatili dito ni Lin Zuan. Kaya sa isang galaw ng kanyang kamay, nakolekta niya ang malaking bangkay ni Tianyuk at yu Demon Sword sa Dragon Sword Domain. Pagkatapos ay umindayog siya at umalis dito. Muling bumalik sa kapayapaan ng kontinente ng Chanwoo. Isang taon na ang lumipas mula noong huling beses na binomba ni Tianyuk ang mainland. Hindi man ito kapana panabik tulad noon, may mga mandirigma pa rin na punakanak ang nag-uusap tungkol sa labanang iyon. Kabilang sa mga ito, ang pangalan na pinakapinag-usapan ng mga mandirigmang ito ay ang pangalan ni Lin Zuan. Dahil pinatay ni Lin Zuan si Tian at siya ang tagapagligtas ng buong kontinente ng Chanwoo. Ngayon, ang mga mandirigma mula sa buong kontinente ay sama-samang nagtayo ng isang malaking rebulto at itinayo ito sa gitna ng kontinente ng Chanwo. Ang estatwa na ito ay napakalaki at maganda ang pagkakaukit. Sa unang tingin, tila ito ay ginawa ng isang master, at ang mga linya ay naglalarawan sa ekspresyon ni Lin Zuan. Sa rebulto, nakatayo siya sa isang dragon at may hawak na espadang nakapatay sa kanyang kamay. Mukha siyang bayani at mababa ang tingin sa mundo. Kahit na ang mga taong ito at si Lin Zuan ay hindi inaasahan na ang alamat na ito ay mananatili pa rin sa kontinente ng Tianwu makalipas ang isang libong taon. Sa kabilang panig, ginamit ni Lin Zuan ang kanyang matinding kakayahan sa katawan at mabilis na bumalik sa God of War Palace. Makalipas ang ilang araw, sa wakas ay bumalik din siya. Whoosh, Naging sword light siya at lumutang pababa. WHO. Sa ibaba, narinig ng mga mandirigma mula sa Zizon palas ang paggalaw at agad na nagsimulang uminom ng malamig. Dahil sa taong ito, ang palasyo ng Diyos ng Digmaan ay naging banal pa rin ang buong kontinente ng Chanwu, at walang nang ahas na pukawin ito. Pero ngayon, may lumapag na walang kumusta. Ako ito. Ang figure ni Lin Zuan ay kumislap at lumitaw sa lupa. Young Master, bumalik na ang Young Master. Nang makita ng mga mandirigma mula sa God of War palas ang figurang iyon, agad silang napasigaw. Hindi nagtagal, kumalat ang balita ng pagbabalik ni Lin Zuan sa God of War Palace. Hindi nagtagal, dumating ang ikasyam na elder, ikasampung elder at hindi mabilang na elder at senior mula sa God of War Palace. Tumingin sila kay Lin Zuan ng may matinding punonibik. Young Master, bumalik ka na. Nanginginig ang boses ng ikasyam na elder, napakasaya niya. Pinag-alala kita, umiti si Lin Zuan, at pagkatapos ay pumasok kasama ang isang grupo ng mga matatanda. Alam niyang maraming tanong ang mga matatandang ito, kaya gumugol siya ng kalahating araw sa pagsagot sa lahat ng tanong ng mga taong ito. Pagkatapos ay lumabas siya ng palasyo at nakahinga ng maluwag. Holy shit, ikaw na ang hari. Lumipad din ang madilim na pulang dragon mula sa malayo, at naramdaman niya ang pagkakaiba sa aura ni Lin Zuan sa unang pagkakataon. Kakagawa ko lang ng breakthrough. Umiti si Lin Zuan. Ruffian Dragon, kumanda ka, babalik na tayo sa Tianan Territory. Pumalik sa teritoryo ng Tianan, ang Dark Red Dragon ay natigilan sa saglit, pagkatapos ay napabulalas, nahanap mo na ang pinagmumula ng enerhiya. Nahanap ko na. Maganda na yata ang katawan ni Tianyok. Mabuti para makaalis tayo dito at pumunta sa totoong mundo ng mga espirito. Pagkatapos, nagpunta ang Dark Red Dragon upang maghanda habang si Lin Suan ay pumunta sa Wanling Valley, ang lugar ng pag-uurong ng kanyang ama. Si Lin Zhan ay nasa retreat pa rin, ngunit sa pagkakataong ito ay nag-iwan siya ng mensahe para sa kanya. Ang nilalaman ay dahil sa clone na ipinadala niya noon, mapapahaba muli ang kanyang retreat time. Nakasaad din sa mensahe na maaaring ilipat ni Lin Zuan ang mga miyembro ng pamilya Lin sa God of War Palace, at maaari ring pumunta si Lin Zuan sa True Spirit World ng maaga. Ayon sa mga chismis ni Lin Zuan, pagkatapos niyang lumabas sa pag-iisa, pupunta rin siya sa totoong mundo ng mga tunay na espiritu. Dahil alam niya ang sitwasyon ng kanyang ama, hindi na nag pa si Lin Zuan at mabilis na naghanda kasama ang Dark Red Dragon para magtungo sa Tianan Territory. Siyempre, bago umalis, pumunta si Lin Zuan sa pamilya Merong at sa pamilya Shen ayon sa pagkakabanggit at nakilala si na Merong Ching at Shen Jingqiu. Gayunpaman, sa pagkakataong ito ay pumunta siya sa teritoryo ng Tiannan, at hindi siya nagsama ng dalawang tao. Sa pagkakataong ito, siya lang at ang Dark Red Dragon. Pareho silang mga hari at napakabilis na lumipad. Sa pagkakataong ito, ang bilis ng pagbabalik sa teritoryo ng Tianan ay dalawang beses ng mas mabilis kaysa sa huling pagkakataon. Makalipas ang ilang buwan, dumating sila sa teritoryo ng Tianan. Sa Tianan Territory, ang Black Dragon Sect ay matagal nang nawasak, at ang buong kontinente ay bumalik sa kapayapaan. Tulad ng para sa mga tao ng hulig, pagkatapos ng babala ni Lin noong huling pagkakataon, hindi na sila ng ahas na subukang sakupin ng buong kontinente, at maging ang lahat ng kanilang mga tao sa Zia Kingdom ay umatras. Si Lin Zuan ay nasiyahan dito. Hindi siya tumigil at direktang lumipad patungo sa direksyon ng Zia Kingdom Demon Pit. Humihirit, dalawang sinag ng liwanag ang bumungad sa kalangitan at agad na nawala. Sa wakas, dumating muli ang dalawa sa tuktok ng Magic Pit. Pagkatapos, lumapag ang dalawang tao at mabilis na ginamit ang King's Domain hanggang sa masira ang makapal na ulap. Hindi nagtagal, nakarating sila sa harap ng Black Earth. Tinawag ni Lin Zuan ang isang boses sa loob, at hindi nagtagal, bumukas ang pinto ng Black Earth sa isang click. Lin Zuan, bumalik ka na! Nakasandal pa rin si Suci sa kalahating hiwan na espada at mabilis na lumutang palabas. Bumalik na ako, kumusta ang mga tao ko? Tanong ni Lin Zuan. Huwag mag-alala, lahat sila ay napakahusay, at sila ay gumagawa ng mabilis na pagunlad. Marami sa kanila ang naging kagalang-galang. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si Lin Zuan. At muling nagtanong si Kuretsuche, bumalik ka na, ibig sabihin hanap mo na ang energy essence. Nahanap na. Mangyaring hanapin ang pinsyo.com para makita ang pinakakompleto at updated. Kinaway kaway ni Lin Zuan ang kanyang kamay at agad na nagtapo ng itim na bangkay. Ito si Tianyok. Nagulat si Kuretsuche, saan mo nakuha ang katawan ni Tianyok? Kaya, maikling ipinaliwanag ni Lin Zuan kung ano ang nangyari sa kontinente ng Chanwo, at pagkatapos ay nagtanong, paano ito, maaari bang gamitin ang bangkay ni Tianyuke bilang mapagkukunan ng enerhiya? Yung late stage ng Two Star King, yun na. Hangga't mabubuksan ang Kuretsuuchi, magiging mas madaling hawakan ang mga bagay sa hinaharap. Mukhang medyo nasa sabik si Kuretsuuchi, ang galing, makakaalis na siya dito. Nagtanong muli si Lin Zuan, Alam mo ba ang ibig sabihin ng Netherworld? Bakit mo ito tinatanong, Mingto? Halatang medyo solemn na ang boses ni Kuretsuuchi mukhang mahihiram ni Tianyuk ang enerhiya ng Underworld, at nakakuha ako ng Magic Sword, na tila may kaugnayan sa Underworld. Kinawayan ni Lin Zuan ang kanyang kamay at hinugot ang Nine Nether Demonic Sword mula sa King's Domain. Kakaiba talaga na makokonekta si UK sa Underworld ngayon. Hindi kaya sa Underworld galing din itong Magic Sword. Tiningnan ito ng mabuti ni Kuritsuchi at hindi niya moari. Pagkatapos ay time time niyang sinabi, anak, ang mundo ng mga tunay na espiritu ay malawak at walang hangganan, ngunit may ilang mga lugar na lubhang mapanganib at tinatawag na mga bawal na lugar para sa buhay ng mga tao. Itong underworld ay isa sa kanila. Sinasabi ko sa iyo, huwag kang gumawa ng anumang mga desisyon tungkol sa mga ipinagbabawal na lugar na ito ng buhay. Kahit isang santo ay hindi makakaligtas sa pagpasok sa kanila. Anong nakakatakot? Nagulat si Lin Zuan. Hindi na siya baguhan. Alam niyang nasa ibabaw ng hari ang santo, na isang mas nakakatakot na pag-iral. Gayunpaman, kahit na ang gayong makapangyarihang tao ay pumasok sa ipinagbabawal na lupain ng buhay, hindi na siya babalik. Parang nakakakilabot talaga ang ipinagbabawal na lupain ng buhay. Hindi ko lang alam kung saan nakuha ni Tianyuk itong Nine Nether Demonic Sword. Gayunpaman, hindi niya masyadong inisip iyon. Anyway, ang magic sword na ito ay pagmamayari na niya. Inalis ang Nine Nether Demonic Sword gamit ang kanyang backhand, tumakbo si Lin Zuan para makita si Mr. Lin at ang iba pa. Ginalaw ni Kuritsuchi at ng Dark Red Dragon ang katawan ni Tianyuk sa loob ng Kuritsuchi, at pagkatapos ay ginamit ito bilang enerhiya upang simula ng Kuritsuchi. Makalipas ang tatlong araw, biglang nakaranas ng panginginig ang mga Kuritsuchi. Biglang lumabas si Lin Zuan, Mr. Lin at iba pa. Si Lin Zuan ay mukhang mas nasa Tinanong niya, kamusta ka, okay ka lang. Tama na, ang katawan ni UK ay ganap na napreserba ngayon, at ang enerhiya sa loob ay hindi nawala. Masasabing hindi ito maaaring gamitin bilang isang mapagkukunan ng enerhiya. Mabilis na sinabi ni Kuretsuche, maaari tayong umalis anumang oras. Aalis ka na ba? Let's go! Kuminga ng malalim si Lin Zuan at sinabi sa malalim na boses. Pagkatapos, ang itim na daigdig ay sumabog sa liwanag, bumangon mula sa lupa, bumuo ng isang stream ng liwanag, at mabilis na sumugod sa kalangitan. Ang buong Devil's Pit ay napuno din ng mga gumugulong na ulap at ambon, na may malaking halaga ng mga ulap na humahampas sa lahat ng direksyon tulad ng mga alon sa karagatan. Ang nakakatakot na aura na laging umiral malapit sa Demon Pit ay nawala rin ng walang bakas nang umalis ang Kuretsuchi. Mula ngayon, wala nang magic pit sa Zia Kingdom, isang ordinaryong hukay lang. At ang mga alamat at bagay tungkol sa Demon Pit ay iiral lamang sa mga alaala at kasaysayan ng mga tao. Ang Kuritsuchi ay naging isang stream ng liwanag at nawala kaagad sa kalangitan. Pagkaraan ng sampung araw, nakarating siya sa itaas ng palasyo ng Diyos ng Digmaan. Masyadong mabilis. Dahil dapat mong malaman na inabot ni Lin Zuan at ng iba pa ng halos kalahating taon ang paglalakbay sa pagitan ng Tianan Territory at Chanwu Continent sa pamamagitan ng pagsakay sa Spirit Boat. Kahit na siya ang naging hari, aabutin pa rin ito ng dalawa o tatlong buwan. Ngunit ngayon, sampung araw lang ang inabot ng Kuritsuchi para marating ang tuktok ng God of War Palace. Dapat kong sabihin, ito ay talagang nakakagulat. Pagkaraang marinig ito, ngumiti si Kuretsuchi ng masama. Ano ito? Ito ay isang mababang bilis lamang ng paglipad. Ang tunay na bilis ay malalaman lamang pagkatapos umalis sa Chanwo Continent. Kailangang magtipid ng kaunting enerhiya ngayon. Kang Tian, low speed flight lang ito. Nagulat si Lin Zuan, at nilunok din ng Dark Red Dragon ang kanyang laway. Sa totoo lang, ang kalidad ng spaceship na ito ay talagang lampas sa kanyang imahinasyon, at tiyak na hindi ito isang ordinaryong kayamanan sa antas ng lupa. Pagkarating sa itaas ng palasyo ng Ares, mabilis na ibinaba ni Lin Zuan ang kanyang boses para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa ibaba, ang mga mandirigma mula sa palasyo ng Ares ay nakatanggap ng utos at agad na binuksan ang daanan, pinayagan si Lin Zuan at ang iba pa na makapasok. Ang kasalukuyang palasyo ng diyos ng digmaan ay hindi magugupo may mga porma na inayos ng Dark Red Dragon sa lahat ng dako. Kung may papasok man, siguradong makakatanggap sila ng matinding pag-atake. Walang paraan para makatakas ang isang hari, kahit isang hari ay nagmamadali. Nang makita na ang porma ay nagbukas ng isang daanan, ang Black Earth ay mabilis na nagbago at bumuo ng isang maliit na angkan ng espiritu. Pigla siyang pumasok sa pasilyo. Hindi nagtagal, nakarating sila sa lupa ng God of War Palace. Off! Ang bangkang espirito ay dahanda ang lumapag, na sa isang malaking dami ng mga alo ng hangin na lumundag sa lahat ng direksyon. Malapit sa bangkang espirito, nagtipo na ang ikasyam na elder at ang iba pa. Natanggap nila ang paunawa mula kay Lin Zuan at dumating upang batiin siya. Ang bangkang espirito ay namumukadkad ng liwanag, at ang mga figure ni Lin Suan at ang madilim na pulang dragon ay unang lumabas. Pagkatapos ay dumating si Ji. Lin, pangalawang Tio Lin at iba pang miyembro ng pamilya Lin. Young Master, bumalik ka na. Mabilis na lumakad ang ikasyam na Elder at ang iba pa. Pagkatapos, nagsimulang ipakilala ni Lin Suan ang dalawang partido, at pagkatapos ay hiniling sa ikasyam na elder at iba pa na ayusin ang kanyang mga angka na makapagpahinga. Naisip na ni Lin Zuan na hayaan ang pamilya Lin na manirahan dito sa hinaharap. Sa mga batang disipulo, hahayaan niya at ni Din Zuan na pumunta sila sa Shanwu Academy para magsanay. Ang mas lumang henerasyon ng mga figure ay nagsasanay sa God of War Palace. Hindi kailangang masyadong mag-alala si Lin Zuan tungkol sa pamilya Lin dahil ayon sa mga naunang chismis, nakaayos na ang kanyang ama ng sunod-sunod na hakbang para matiyak ang kaligtasan ng pamilya Lin. Kailangan lang umalis ni Lin Zuan ng may kapayapaan ng isip. Matapos maayos ang pamilya Lin, nakahinga ng maluwag si Lin Zuan. Gayunpaman, hindi direktang umalis si Lin Zuan. Sa susunod na buwan, gumugol siya ng oras kasama si Mr. Lin at iba pang miyembro ng pamilya. Dahil alam ni Lin Zuan na pagkatapos umalis sa oras na ito, hindi niya alam kung kailan siya babalik. Ngayon na mayroon akong oras, dapat akong gumugol ng mas maraming oras sa aking pamilya. Kasabay nito, inayos din niya ang mga tao na maghanap ng balita tungkol kay Zhao Zhu sa mainland. Hindi kailanman nakalimutan ni Lin Zuan ang tungkol kay Zhao Zhu. Gayunpaman, walang balita mula nang lumabas ang kabilang partido sa Tianyu Secret Rail noong nakaraang pagkakataon. Ngayon ay nagpapadala siya ng mga tao upang maghanap, umaasang mahanap ang kabilang partido bago umalis. Gayunpaman, hindi niya hinintay ang balita tungkol kay Zhao Zhu, ngunit nakatanggap siya ng dalawang tao. Iyon ay si Namurong Ching Cheng at Shen Jingqiu. Alam ng dalawang babae na aalis si Lin Suan sa kontinente ng Chanu, kaya matyaga silang naghihintay sa pamilya. Nang malaman nilang nakabalik na si Lin Zuan, agad silang sumugod. Nang malaman ni Lin Zuan ang iniisip ng dalawang babae, biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Kahit ano pa, gusto mong pumunta sa totoong espiritual na mundo. Pero hindi ko alam kung ano ang nangyayari doon. Paka delikado, gusto mo ba talagang pumunta? Napabuntong hininga si Lin Suan nang makita niya ang mga mata ni na Merong Ching at Shen Jingqiu. Bakit hindi niya maintindihan ang iniisip ng dalawang tao? Matapos magkaayos nitong mga araw na ito, nagkaroon na sila ng damdamin para sa isa't isa, hindi pa rin banggitin na ang dalawa ay nag-aatubili na bumitaw, siya rin ay nag-aatubili na bumitaw. Lumipad si Kuritsuchi at mabilis na nagsabi, ano ang problema? Sabay na lang kayo. Ang dalawang taong ito ay may pambihirang dugo, na nakakaawat sa maliit na lugar na ito. Huwag kang mag-alala, sa kanilang bloodline, magagamit sila kahit sa totoong mundo ng mga espirito. Nang marinig ito, natuwa si Lin Zuan. Kung ito talaga ang kaso, hindi imposibleng kunin si Namerong Ching Cheng at Shen Jingqiu. Nang dumating ang dalawang babae sa God of War Palace, nakipagkasundo na sila sa kanilang pamilya at nakuha na nila ang kanilang pahintulot. Kaya, hindi na nila kailangang bumalik sa lahat. Kailangan lang nilang manatili kay Lin Zuan. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay mabilis na naghanda ng ilang mga mapagkukunan. Pagkatapos ng lahat, ayon kay Kuretsuche, ang buong paglalakbay ay napakalayo din. Pagkatapos maghintay ng isa pang buwan, hindi pa rin mahanap ni Lin Zuan si Zhao Zhu. Pigla siyang napabuntong hininga, alam niyang wala ng silbi ang paghihintay pa. Kaya naman, handa na siyang umalis. Sa pagkakataong ito, umalis kasama niya sina Dark Red Dragon, Merong Zeng, Shen Jingqiu at Luo Bingshan. Nagulat din si Lin Zua na gusto siyang sundan ni Luo Bingshan. Dahil nabuksan na niya ang marka ng Beast Slave kay Luo Bingshan at ibinalik ang kalayaan nito. Logically speaking, dapat umalis ang kabilang partido. Gayunpaman, hindi umalis si Luo Bingshan, ngunit patuloy na sinundan si Lin Zuan, at pinilit pa niyang pumunta sa totoong mundo ng mga espirito sa pagkakataong ito. Sa wakas, tumanggo si Lin Zuan at sumang-ayon. Sumakay ang grupo sa Black Earth, at nagpaalam si Lin Zuan kay Mr. Lin, Second Uncle Lin, Ninth Elder at iba pa. Palom Lolo, Pangalawang Tio, Ikasyam na Matanda, Palom Ares Palas, Palom Chanwo Kontinente. Si Lin Zuan ay nakatayo ng mataas sa langit, Tahimik na nakatingin sa ibaba, pagkatapos ay huminga ng malalim at tumalikod upang pumasok sa Black Earth. Alam ni Lin Zuan na pagkatapos pumasok sa totoong mundo ng mga espiritu sa pagkakataong ito, hindi niya alam kung kailan siya babalik sa susunod. Nang pumasok ang figure ni Lin Zuan, ang itim na daigdig ay ganap na isinara, at pagkatapos ay sumabog sa maliwanag na liwanag, agad na naglaho sa kalangitan na parang bulalakaw. Sa isang araw, ang Black Earth ay umalis sa Chanwo Continent at dumating sa walang katapusang dagat. Ayon kay Kuritsuchi, ngayon na ang panahon para talagang magpabilis. Mayroong hindi mabilang na mga mekanismo ng pagbuo sa Black Earth, at sa ilalim ng kontrol ni Lin Zuan, makikita niya ang sitwasyon sa labas. Sa likod, ang kontinente ng Chanwo ay naging mas maliit at mas maliit, sa wakas ay bumubuo ng isang maliit na itim na lugar, habang ang nakapalibot na lugar ay ang walang katapusang asol na dagat, na walang bakas sa abot ng mata. Sa sumunod na sandali, biglang nang inig ang kuretsuchi, na parabang isang malaking black hole ang nagsimulang lumunin ang nakapalibot na espiritual na enerhiya. Sa ilalim ng buong pagbilis, ang katawan ni Tianyuk ay hindi makatayo. Sa kabutihang palad, ang buong Black Earth No, ay na-activate gamit ang katawan ni Tianyuk susunod, kailangan lang nating ay absorb ang espiritwal na enerhiya sa pagitan ng langit at lupa. Tuwang-tuwa si Kuretsuchi. Pagkatapos, sa ilalim ng kanyang kontrol, sumambulat si Kuretsuchi sa walang katapusang liwanag, agad na bumilis, naging daloy ng liwanag, at mabilis na tumakbo sa buong dagat. Ang bilis na ito ay napakabilis na kahit si Nalin Zuan at Dark Red lang ay hindi makita kung ano ang nangyayari sa labas sa sandaling ito. Tinansya ni Lin Zuan na ang bilis na ito ay talagang hindi isang bagay na maaaring ipakita ng mga ordinaryong hari. Buti na lang at nandoon ang depensa ng Kuretsuchi, kung hindi, kung papayagan silang dalhin ang bilis na ito ng direkta, malamang na mapunit ang kanilang mga katawan. Dahil hindi nila malinaw na makita kung ano ang nangyayari sa labas, hindi na tumingin si Lin Zuan at ang iba pa. Ayon kay Kuretsuchi, ang high-speed flight na ito ay dapat tumagal ng humigit kumulang isang taon bago makarating sa totoong True Spirit Continent. Ang oras na ito ay tila medyo mahaba, ngunit ito ay napakabilis. Dahil kung sino pa man iyon, walang paraan para makarating doon. Ang mga nasa ibaba ng kagalang-galang na antas ay maaaring hindi maabot ito sa kanilang buhay, at kahit na sila ay mga hari, maaaring hindi nila ito maabot kung hindi sila mabubuhay ng sampo o kahit na daan-daang taon. May isip mo kung gaano kalawak ang walang katapusang dagat na ito. Sa kabutihang palad, mayroong Black Earth, kung hindi ay maaaring hindi makaalis si Lin Zuan sa Chanwo Continent sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Dahil mayroon siyang isang taon, hindi na ito masayang ni Lin Zuan. Pukod sa paggugol ng oras kasama si Namurong Ching at Shen Jingqiu, Ginugol niya ang natitirang oras niya sa pagsasanay. Si Merong Ching at Shen Jingqiu ay parehong maganda ang ugali. Alam nila na si Lin Zuan ay maraming pinagkakatiwalaan, at wala silang intensyon na itago silang lahat sa kanilang sarili. Sa makatuwid, napakaganda ng relasyon ng dalawa, at itinuring ni Merong Ching si Shen Jingqiu na parang nakababatang kapatid na babae. Come on din si Lin Zuan sa relasyon ng dalawang babae. Puti na lang at maayos ang relasyon nila, kung hindi ay malaki ang ulo niya. Holy shit, boy, nakuha mo na ang dalawang dilag, hindi ba ang sarap sa pakiramdam? Kakaibang tumawa ang dark red dragon sa gilid. Haha, -ha. inilibot ni Lin Zuan ang kanyang mga mata sa kanya. I remember there was a girl named Zhao Zhu. Mukhang hindi magiging problema kung sasali siya. Oh, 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 oh. May tatlong nakamamanghang dilag, nakakaingit ang mga tao kapag iniisip lang iyon. Umiling ang madilim na pulang dragon. Sinipa siya ni Lin Zuan, ang iyong balat ay makati, hindi ba? Holy shit, boy, ang lakas ng loob mong magplano laban sa akin. Halika, halika, tuturuan kita kung paano kumilos. Sa katunayan, ang madilim na pulang dragon ay masyadong boring, kaya ako ay nagsasanay kasama si Lin Zuan paminsan-minsan. Siyempre, nagkukumpere lang sila ng mga tala. Napakaraming mapagkukunan sa Black Earth ship na ito, sapat na para makapagsanay ang lahat. Kabilang sa kanila, si Namurong Qingcheng, Shen Jingqiu at Luo Bingshan ay pawang ginabayan ng Haito sa kanilang paglilinang. Ayon kay Kuritsuchi, hindi imposibleng maging hari sila sa loob ng isang taon. Ang pinakamahalagang bagay para sa Dark Red Dragon ay ibalik ang buong lakas nito. Matapos makapasok si Lin Zuan sa King's Realm, lubos niyang pinagkadalubhasaan ang Furious Dragon Art at Tianyan Contemplation Art. Ngayong pinapraktis na niya ang teknik na ito, wala itong epekto. Pukod dito, ayon kay Kuritsuchi, kahit na ang mga kasanayan na kanyang isinagawa ay pawang mga kasanayan sa antas ng lupa, ang mga ito ay lahat ng mga kasanayan sa mababang antas sa mga kasanayan sa antas ng lupa. Ang mga kasanayan sa antas ng lupa ay nahahati din sa apat na antas: itaas, gitna, ibaba, at itaas. Ang mababang grado ang pinakakaraniwan, at ang kapangyarihan nito ay masasabing isang mahiwagang kasanayan para sa mga mandirigmang nasa ibaba ng hari. Ngunit para sa mga mandirigma sa kaharian ng mga hari, masyadong karaniwan na matuto ng martial arts skills mula kay Pingping sa mababang antas. Sa pangkalahatan, ang mga may lakas ay nagsasanay ng earth level mid level o earth level high level martial arts. Tulad ng para sa pinakamahusay na mga kasanayan sa antas ng lupa, ang mga ito ay napakabihirang. Ilan lamang sa mga nangungunang pamilya ang may lakas. Sa kontinente ng Xianwu, ang pinakamataas na kapangyarihan ng pamilya ay ang pamilya ng Hari, ngunit sa True Spirit World, hindi ito ang Hari. Kahit na ito ay itinuturing na malakas, hindi ito mataas ang rango. Ang nangungunang lakas sa True Spirit World ay ang mga pangunahing banal na lugar at ang mga sinaunang pamilya. Ang mga banal na lugar at aristokratikong mga pamilyang ito ay napakalakas, at marami sa kanila ang nagbunga ng mga dakilang emperador. Kahit na ang natitira ay hindi pa nailabas, sila ay naipasa sa daan-daang libong taon, at ang kanilang background ay lubhang nakakatakot. Talagang hindi iyon ang naiisip ni Lin Zuan. Ang True Spirit World ay nahahati sa limang kontinente, at bawat kontinente ay may mga sinaunang pamilya at walang katulad na mga banal na lugar. Sila ang mga panginoon ng totoong espiritual na mundo. Ang Dan Sect na pupuntahan ni Lin Zuan sa oras na ito ay hindi ang Peerless Holy Land, ngunit isang kaakibat na sekta sa ilalim ng Peerless Holy Land. Gayunpaman, ang lakas nito ay nakakatakot din at hindi mailarawan sa isip. Sa pakikinig sa balitang ito, labis na nasasabik si Lin Zuan. Alam niya na mayroong tunay na malaking mundo, kung saan ang mga henyo ay lumilitaw sa maraming bilang at mayroong hindi mabilang na malalakas na tao. Ang mga lihim ng kasanayan at mga kayamanan ng henyo ay mas nakakabaliw. At gusto niyang magukit ng sarili niyang mundo sa malaking mundong ito. Emperor, huminga ng malalim si Lin Zuan, at isang maliwanag na liwanag ang bumungad sa kanyang mga mata. Anggat sila ay mga mandirigma, walang gustong maging dakilang emperador. Ito rin ang layunin ni Lin Zuan. Pinipigilan ng Tononibik sa kanyang puso, nagsimulang magsanay si Lin Zuan. Ang Kuritsuchi ay ang spirit boat ng ikaapat na henerasyon na kahalili ng Dragon Sword, at naglalaman ito ng maraming lihim ng mga diskarte. Ang mga lihim na aklat na ito ay tungkol sa Earth Level Martial Arts, at ang pinakamababa ay tungkol sa low level earth level martial arts mayroong maraming middle level earth level martial arts sa kanila at mayroon pangang mataas na antas martial arts sa antas ng lupa ayon kay Kuretsuichi mayroong ilang pinakamataas na antas ng martial arts sa antas ng lupa ngunit ang mga ito ay hindi sapat na makapangyarihan at nawasak ng iba bakit sa puntong ito bumantong hininga si Kuretsuichi dahil ang pang-apat na henerasyon na kahalili ng Dragon Sword ay masyadong bata, masasabing siya ay pinaslang pagkatapos lamang niyang ipakita ang kanyang mga talento. Ito rin ay isang wake-up call para kay Lin Zuan. Alam niya na kapag nabunyag ang sekreto ng Great Dragon Sword Soul, malamang na magkakaroon ng walang katapusang pagtugis. Lubhang nakakatakot ang martial arts sa antas ng lupa, ngunit napakahirap ding magsanay lalo na ang martial art sa gitna at mataas na antas ng lupa, na mas mahirap at mapait. Sa makatuwid, alam ni Lin Zuan na maaari siyang kumagat ng higit pa kaysa sa kanyang umumuya. Mas naging maingat pa siya sa pagpili ng mga ehersisyo. Tungkol sa pisikal na aspeto, nalaman ni Lin Zuan na ang immortality technique ay sapat na at hindi na kailangang gumamit ng iba pang mga diskarte. Kaya kailangan lang ni Lin Zuan na pumili sa pagitan ng pag-atake at kapangyarihan ng kaluluwa. Kabilang sa kanila ang isang lokal na martial art, si Wan Jianju, na labis na nagustuhan ni Lin Zuan. Dahil tiningnan niya ito at nalaman na ang 10,000 sword art ay maaaring makipagtulungan sa kanyang dragon sword domain para magkaroon ng napakalakas na combat effectiveness. Ang 10,000 sword ju na ito ay nahahati sa tatlong antas, at ang pag-abot sa ikatlong antas ay isang mahusay na tagumpay. Bilang karagdagan sa kapangyarihan ng pag-atake, mayroon ding kapangyarihan ng kaluluwa, pati na rin ng iba pang mga lihim na pamamaraan at iba pa. Masasabing kumpleto ang mga kasanayan dito at sapat na para makapagsanay si Lin Zuan. At si Lin Zuan ay parang espongha, mabilis itong hinihigop. Sa ganitong paraan, nagsimula siyang magsanay sa kaharian ng mga hari. Ang kuretsuchi ay parang bulalakaw, lumilipad sa walang hangganang dagat. Mabagal na lumipas ang oras, at isang taon ang lumipas sa isang kisap mata. Anak, sa loob ng halos isang buwan, mararating natin ang totoong True Spirit Continent. Sa araw na ito, dumating ang balita mula kay Kuretsuchi. Malapit na ba tayo? Iminulat ni Lin Zuan ang kanyang mga mata mula sa pagsasanay, at hindi niya maiwasang matuwa muli. Gayunpaman, sa sandaling ito, nagkaroon ng bigla ang pagyanig, at ang buong kuretsuchi ay nagsimulang manginig. Anong nangyayari? Tanong ni Lin Zuo na nakakunot ang nuo. Dam, may umatake sa atin. Mabilis na sabi ni Kuretsuchi, at pagkatapos ay lumiwanag ng liwanag ang nakapalibot na mga pader, na inihayag ang sitwasyon sa labas. Pagkatapos ng pagkabigla kanina lang, bumagal ang takbo ng Kuretsuchi sa paligid nila, may limang malalaking spirit boat. Apat silang nakapaligid sa kanila, nakaharang sa kanilang dinadaanan. Ang panglima ay nasa harapan nila, nakatayo sa bangkang espirito, isang matipunong lalaki. Anong nangyayari? Kumunot ang nuon ni Lin Zuan. Dam, isa talaga itong pirata, sabi ni Kuretsuchi sa mabigat na boses, hindi ko alam kung ano ang lakas ng kabilang partido. Pirate, mas lalong sumimangot si Lin Zuan. Natural na alam niya kung ano ang ibig sabihin ng mga pirata. Siguradong mga makapangyarihang mandirigma sila na nagnakaw ng mga dumaraan na bangkang espiritu. Hindi ko lang ine-expect na makikilala niya siya. Makinig ka sa mga tao sa loob, lumabas ka at tanungin ka kaagad. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagpapasabog ng bangkang espiritu mo. Isang napakayabang na boses ang tumunog. Sa oras na ito, dumating din si Merong Ching at tatlong iba pa. Ano ang dapat nating gawin? Napatingin silang tatlo kay Lin Zuan. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay mapagmahal at malungkot, tinanong niya, Hayto, malakas ba itong espiritual na bangka? Huwag kang mag-alala, ang Kuritsuchi na ito ay tiyak na lampa sa iyong imahinasyon, at hinding-hindi ito tatamaan ng kalaban. Sa bagay na ito, si Kuritsuchi ay lubos na nagtitiwala. Bueno, magmeneho ka lang at durugan ang kanilang bangkang espiritu, sabi ni Lin Zuan. Okay, sobrang bayulente. Gusto ko mabilis na lumipad si Kuritsuchi at patuloy na kinokontrol ang bangkang espirito. Sa harap, mayroong hindi mabilang na mga tao na nakatayo sa bangka ng espirito. Ang unang tao ay isang matipunong lalaki at maraming mandirigma sa tabi niya. Lahat sila ay one-star king. At mas malakas ang aura ng matipunong lalaki at talagang umabot siya sa level ng isang two-star king. Ang ganitong uri ng paglilinang ay sapat na upang walisin -e ang buong kontinente ng Chanwoo. Pero hindi ko akalain na ang grupo pala dito ay isang pirate leader lang pala. Mula dito, may isip natin kung gaano kaunlad ang martial arts sa totoong espiritual na mundong ito. Sa oras na ito, sinabi ng isang payat na lalaki sa tabi niya, Boss, kung ihahambing sa hitsura ng bangkang espiritu, ito ay dapat na isang malaking matabang tupa. Mabangis ding umiti ang matipunong lalaki, maganda ang bangkang ito ng espiritu, gusto ko. Tingnan natin kung sino ang nasa taas mamaya. Kung mahina sila, patayin mo na lang. Lahat ng mayroon sila ay akin. Don't worry boss, we know how to do it. Nagtawanan ang mga hari sa paligid ko. Hindi sila rookies, matagal na silang pirata dito. Kaya ang mga bagay na ito ay napakadaling gawin. Ngunit hindi nagtagal, sumimangot ang payat. Dahil natuklasan niya na ang bangkang espiritu sa unahan ay hindi huminto gaya ng inaasahan, bagkus ay kumikinang na may nakakatakot na liwanag. Gusto niyang tumakas. Emf, ito ay isang espiritual na bangka lamang. Kung sinubukan mong tumakas mula sa akin, hinahanap mo ang kamatayan. Utusin mo ang lahat ng direksyon para salakayin ako. Dumilim ang mukha ng matipunong lalaki at mabilis itong nagutos. Piglang nagliwanag din ang apat na nakapalibot na mga bangkang espiritu at mabilis na nagspray ng maliwanag na sinag ng liwanag. Ang mga magaan na halijing ito ay lubhang nakakatakot at naglalaman ng napakalakas na enerhiya. Ang isang star na hari ay walang anumang pagtutol. Maging ang dalawang star na hari ay banta sa kanyang buhay. Gayunpaman, sa sandaling ito, gumamit ang Kuretsuchi ng napakalakas na bilis upang umiwas sa apat na sinag ng liwanag sa isang iglap at mabilis na lumipad pa sulong. Anong nakatakas? Sobrang bilis. Nagulat ang mga hari at tila hindi naisip ang ganitong sitwasyon. Labis na madilim ang mukha ng matipunong lalaki, dahil nalaman niyang lumilipad papalapit sa kanya ang kabilang partido. Ang lakas ng loob mong singilin ako, hinahanap mo si kamatayan. Tumisi ang matipunong lalaki, at saka nagsabi, utos na salakayin at durugan ang bangkang ito ng espirito. Galit na galit siya, iniisip na sa lahat ng mga taon niya bilang isang pirata, hindi pa siya nakatagpo ng ganoong sitwasyon. Pero ngayon, may nang ahas na mang provoke sa kanya, hindi talaga siya marunong mabuhay o mamatay. Hindi nagtagal, ang bangkang espiritu sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagpasabog ng isang malaking sinag ng liwanag, tulad ng isang makalangit na espada, na humahampas pa sulong. Piglang sumabog ang walang laman, gamulong ang mga alon ng hangin, nahati ang langit at dagat, at lumitaw ang isang vacuum zone. Ang suntok na ito ay napakalakas at napakabilis na binalot nito ang kuritsuchi sa isang kisap mata. Piglang isang nakakagulat na banggaan ang tumunog, parang kulog, na umalang aung sa paligid. Umisi ang matipunong lalaki, Humph! ang lakas ng loob mong hamanin ako, ito ang iyong kapalaran. Bago pa niya matapos ang tawa niya ay bigla siyang natigilan. Naanlamig ang buong mukha niya at dilat ang mga pupils niya, para siyang nakakita ng multo. Dahil nakita niya na sa sumasabog na enerhiya sa unahan, isang sinag ng liwanag ang biglang sumugod sa kanya ng mabilis. Ito ay ang bangkang espiritu mula noon. Ano ang imposible, paano ito magiging posible? Nagulat ang matipunong lalaki, at lahat ng mga pirata sa likod niya ay natigilan. Hindi lang nasira ang kabilang partido, ngunit walang mali dito. Puo ang buong ibabaw, na hindi sila makapaniwala. Damn it, anong klaseng spirit boat ito? How can it be so powerful? Ang isang grupo ng mga tao ay mukhang malungkot, ngunit hindi nagtagal ay nagsimula silang sumigaw. Dahil mabilis na sumugod sa kanila ang bangkang espirito. Pumalik ka, bumalik ka dali. Umuungol ang matipunong lalaki, habang namamanhid ang anit ng ibang mga pirata at desperado silang tumakbo palayo sa magkabilang panig. Boom! Sa susunod na sandali, isang tunog na nakakabasag ng lupa. Ang Black Earth ay tumama sa espiritong bangka sa harap nito ng malakas, na nagdulot ng mga panginginig ng lupa na nanginginig at hindi mabilang na mga alon ng hangin na umiikot sa paligid. Ang bangkang espiritu sa harap ay direktang dinurog ng Black Earth. Ang mga pirata sa bangka ng espiritu ay direktang naging ambo ng dugo. Ang matipunong lalaki at ilang hari ay medyo mabilis na nakatakas, kaya hindi sila natamba, ngunit ang enerhiyang bagyo na sumabog ay tinatangay din sila. Maraming tao ang nagsusuka ng dugo at mapatla ang kanilang mga mukha. Ang Kuritsuchi ay hindi huminto, at mabilis na lumipad sa malayo na parang bulalakaw dam, Napupuot! Damn it! Anong klaseng spirit boat yan? Ang isang grupo ng mga tao ay umaatungal at nagulat, sila ay naging mga pirata sa loob ng maraming taon at hindi pa nakakita ng ganoong kalakas na pamamaraan. Sa loob ng Kuritsuchi, si Kuritsuchi ay sumungot ng masama, emph, isang grupo ng mga pirata ang naglakas loob pa rin pag ako. Kung hindi ako nag-aalala tungkol sa kawalan ng sapat na lakas, Papatayin ko na lang sila sa isang putok. Nakahinga rin ng maluwag si Lin Zuan at ang iba pa. Sa kabutihang palad, ang Black Earth ay napakalakas, kung hindi ay talagang mahirap para sa kanya na gawin ito. Ito ay simula pa lamang, pagkatapos nito, nakatagpo sila ng ilang alo ng mga pirata. Gayunpaman, ang Kuritsuchi ay tumakbo pa rin talamak sa isang napakalakas na paraan ang sinumang maglakas loob na hamarang ay direktang masisira at matatanggal. Sa ganitong paraan, mabilis na lumipad si Lin Zuan at ang kanyang partido at sa wakas ay nakarating sa True Spirit World. Sa wakas, pagkatapos ng isang taon at isang buwan na paglipad, sa wakas ay dumating si Lin Zuan at ang iba pa sa True Spirit World. Ang True Spirit World ay nahahati sa limang pangunahing rehiyon: Eastern Wasteland, Western Desert, Nanling, Biyuan, at Zhongzhou. Si Lin Zuan at ang iba pa ay nasa Eastern Wilderness Continent na ngayon. Ang kontinenteng ito ay napakalaki, hindi mabilang na mas malaki kaysa sa kontinente ng Chanwo. Sa katunayan, sa mata ng mga tao mula sa silangang kontinente, ang kanilang kontinente ng Chanwo ay tinatawag na Chanwo Island. Sa dagat, mayroong dose dosen ng mga isla na katulad ng Chanwo Island. I have to say, this world is really amazing. Sa Eastern Barren Continent, mayroong hindi mabilang na puwersa, kabilang ang mga imperyo, sekta, banal na lupain, at mga mundo. Bahay. At si Lin Zuan at ang iba ay papalapit sa isa sa mga imperyo, ang imperyong Dokshuan. Ang imperyong ito ay lubhang nakakatakot, bagaman ito ay hindi umabot sa antas ng banal na lupain at ng sinaunang pamilya, ito ay hindi kapanipaniwala pa rin. Sinasabing ang hari ng Dokshun Empire ay isang walang talo na hari. Sa loob ng teritoryo ng hari, siya ay hindi magagapi. At ang mga sinaunang aristokratikong pamilya at walang katulad na mga banal na lugar ay may mga santo level na pag-iral. May ilang puwersa pang ang lumabas mula sa Great Emperor, pati na rin sa mga sundalong imperial, at nakakatakot na background. Ang ganitong uri ng lakas ay hindi maisip. Gayunpaman, malayo pa rin ang mga ito kay Lin Zuan. Sa ngayon, nasa Dokshuan Empire pa rin sila. Ngunit sa sandaling sila ay lumapag, inalis ni Lin Zuan at ng iba pa ang bangkang espirito. Sapagkat mayroong isang malaking tapyas ng bato na itinayo sa baybayin, at malinaw na nakasulat dito na kapag pumasok sa bansa, ipinagbabawal ang paglipad sa pamamagitan ng bangkang espirito. Ang mga ordinaryong hari ay hindi mangangahas na labagin ito. Siyempre, kung ikaw ay isang hindi magagapi na hari o nalampasan mo ang pagkakaroon ng isang hindi magagapi na hari, natural mo itong baliwalain. Hindi pa naaabot ni Lin Zuan ang hakbang na ito, kaya huminto sila, inalis ang spirit boat, at pumasok sa Daxuan Empire. Gayunpaman, ang pagsasara lamang ng Lingzhou ay hindi sapat, kailangan mo ring magbayad ng mga bayarin. Ang baybayin ay mahigpit na binabantayan sa mga sundalong iyon, ang pinakamahina ay iginagalang lahat, at mayroon pang ang maraming kalahating hakbang na hari. Ito ay mga ordinaryong sundalo, at ang ilan sa mga pinuno ay mga one star na hari at dalawang star na hari. May mga nakakatakot pa, at napakarami nitong mga hari na halos walang nang ahas na kumilos ng ligaw dito. Sa pagtingin sa mga sundalong nakasuot ng baluti, si Lin Zuan, Merong Ching at iba pa ay napabulalas sa pagkamangha malakas, sobrang lakas talaga. Sa kontinente ng Chanwo, ang hari ay ang tuktok ng mga Panginoon, ngunit narito, siya ay isang pinuno lamang ng pirata o isang katulad nito. May isip mo kung gaano kalakas ang mundong ito. Umingan ng malalim, lumakad si Lin Zuan at ang kanyang grupo. Ang gastos ay napakasimple, kinakalkula sa isang per capita na batayan, isang banal na kristal bawat tao. Pagdating niya, nalaman na ni Lin Zuan na ang karaniwang pera sa True Spirit World ay ang Divine Crystal. Mayroon ding mga espiritwal na bato dito, ngunit dapat na mas karaniwan ang mga ito, ngunit maaari silang ipagpalit ng mga kristal na demigod. Ang ratio ng palitan ay ang isang piraso ng semi-divine na kristal ay katumbas ng isang daang mataas na uri ng espiritwal na mga bato. Si Lin Zuan ay walang maraming mataas na uri ng espiritwal na mga bato, ngunit si Lin Zuan ay mayroon pa ring ilan sa mga mababang divine crystal. Kaya naman, kaya niyang bayaran ang mga gastos na ito. Maya, maya may grupo ng mga tao na lumapit. Kasama sa formation kan maging ang mga halimaw sa storage bag, kaya si Lin Zuan at ang kanyang partido ay gumugol ng kabuoang anim na sub-divine crystals. Pagkatapos niyang bayaran ng pera, aalis na sana siya ng muli ang mabilis na tunog ng paglusob sa hangin mula sa likuran. Pagkatapos, mabilis na lumipad ang isang pulang espiritong bangka. Ang bangkang espirito ay inukita ng mga linya, kumikinang sa malamig na liwanag, at mayroon pang ang napakalakas na aura na nagmumula rito. Napatingin ang lahat sa langit, marami pa nga ang nagbulungan, puno ng gulat at inggit ang mga mata. Hindi na kailangang sabihin, ang grado ng bangkang ito ng espirito ay dapat na pambihira. Sa oras na ito, ang bangkang espiritu ay kumikislap ng may liwanag, at pagkatapos ay mabilis na dumaong ang ilang figure. Ang unang bumaba ay isang binata. Ang binatang ito ay nakasuot ng gintong balabal, maikli ang buhok at bilog ang mukha, at ngumiti na parang Maitreya Buddha. Sa likod niya, pantay na mabilis na dama po ang tatlong figure. Ito ay tatlong nasa katanghali ang gulang na mga lalaki, nakasuot ng itim na baluti, na walang ekspresyon ang mga mukha, Gayunpaman, makikita sa aura na ito ay tatlong dalawang star na hari. Kung titignan sa kanilang hitsura at kilos, tila sila ang mga bodyguard ng binata na nakasuot ng gintong damit. Dam, luho talaga ang paggamit ng two-star king bilang bodyguard. Nagulat si Lin Zuan, Merong Ching at iba pa. Tila ito ay dapat na isang alagad ng isang malaking pamilya. Pagkalapag na pagkalapag ng binata na nakasuot ng gintong damit sa lupa, tumingin siya sa paligid. Pagkatapos, nakita niya si Lin Zuan at ang kanyang partido. Nang makita niya ang tatlong dilag na sina Merong Xingcheng, Shen Jingqiu, at Luo Bingxian sa tabi ni Lin Zuan, natigilan siya sandali. Hindi niya inaasahan na may tatlong magagandang dilag na magkukumpulan sa tabi ng isang binata na ikinagulat niya. Ngunit hindi nagtagal, lumayo ang kanyang mga mata at tumitig sa isang snow white monkey at isang dark red dragon. Oh my god, hindi ba ako nasilaw? This is a top-notch spiritual beast. Pagamat mukhang mataba ang binata na naka-golden robe, hindi naman siya mabagal sa paggalaw. Mabilis siyang naghanap at pumunta sa gilid ni Lin Zuan, nakatitig sa dark red dragon at sa snow white little monkey at naglalaway sa ganoong paraan, para akong nakilala ang isang magandang babae. Ngunit ang kagandahan ay halatang si Merong Ching at ang tatlo pa, pawisan ang lahat sa paligid nila nang makita nila ang eksenang ito. Magaling, napakahusay. Malamang may dugong dragon ang ahas na ito na may apat na paa. At ang maliit na snow white monkey na ito ay may kakaibang aura, at kahit ako ay hindi ko makita. Kuya, saan mo nakuha ang dalawang espiritual na hayop na ito? Bakit hindi mo ito bilhin para sa akin? Nang hihina, bahagyang kumaybot ang sulok ng bibig ni Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ang taong grasa na nakasuot ng gintong robe sa kanyang harapan ay talagang nine love sa Dark Red Dragon at sa Snow White Monkey. Damn, you fat man, I really want to kick you, sabi ng Dark Red Dragon na nagngangalit ang mga ngipin. Hindi hindi, ang puting niebe na maliit na unggoy ay mukhang hindi nasisiyahan, Winuwagayway ang kanyang maliliit na paa at gustong sumunggab sa kanya. Sa kabutihang palad, hinawakan siya ni Lin Zuan. Paumanhin, sila ang aking mga kasama, hindi mga alagang hayop. Kaya mas mabuting huwag kang magsalita tungkol sa negosyo o anuman. Malamig na sabi ni Lin Zuan, pagkatapos ay tumalikod at gustong umalis. Kuya, kung ayaw mong magbenta, huwag kang magbenta. Kung may sasabihin ka, kausapin mo ako. At least makipagkaibigan ka muna. Hindi ginamit ng taong matabang nakasuot ng gininto ang damit ang kanyang kapangyarihan para mangapi sa iba, ngunit nakangiting naglakad. Ang apelyido ko ay Luo, at ang pangalan ko ay Luo Xing. Nakangiting sabi ni Fatty Luo, saan mo ako tinatawag na kapatid? Lin Zuan, mula sa labas. Galing ka ba sa mga islang iyon sa labas? Nagulat si Luo Xing. Mukhang nagulat din ang mga warrior guard sa paligid, dahil alam nilang kakaunti lang ang makakalusot sa mga islang iyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, galing sa isla ang grupo ng mga tao sa harapan ko. Nagulat din si Luo Zing, ngunit hindi siya nagtanong ng detalyado, dahil mayroong higit sa isang dosenang isla sa paligid, at maaaring hindi niya mapangalanan ang mga ito. Ang talagang interesado siya ay ang dalawang espiritual na hayop na ito. Kaya mabilis siyang humakbang at sinabing, Kuya, bakit hindi tayo sumabay? Nagkataon na pupunta rin ako sa Dokshuan Empire. Ayos lang. Nakita ni Lin Zuan na walang masamang intensyon ang kabilang partido, kaya tumanggaw siya. Gusto lang niyang maghanap ng magtatanong tungkol kay Dan Zhang. Sa paghusga mula sa pagkakakilanla ni Fati Luo, dapat siyang isang young master mula sa maharlikang pamilya, kaya dapat niyang malaman ang balita tungkol kay Dan Zhang. Very good. Nang makitang sumang-ayon si Lin Zuan, pumalakpak din si Fatty Luo at pumalakpak. Tapos sabi niya, gawin na natin. May malapit na syudad, at doon tayo makakain at makapag-chat. Habang nasa daan, patuloy na lumalapit si Fatty Luo kay Lin Zuan. At ang team nila ay nakatawag din ng atensyon ng lahat. Walang paraan, napakaganda ni Namurong Xingcheng, Shen Jingqiu, at Bing Shan. Pihira silang makakita ng mga ganitong kagandahan. At sa kanilang pangunawa, ang gayong mga tao ay dapat nasa kamay ng mga napakakapangyarihang tao. O, siya mismo ay isang napakalakas na tao. Ngunit ngayon, ang tatlong babaeng ito ay maaaring magkaroon lamang ng antas ng paglilinang ng isang one-star na hari, at ang binata sa tabi nila ay isa ring star na hari, napakahina at nakakaawa. Mayroong ilang mga mandirigma mula sa dalampasiga na sinundan siya ng palihim, dahil nabalitaan na nila na si Lin Zuan ay nagmula sa isang malayong isla at wala man lang power background. Kahit napatayin ng ganoong tao, malamang na hindi siya makakaakit ng atensyon ng sinuman. Kung papatayin nila ang batang iyon, magiging kanila ang tatlong dilag. Gayunpaman, hindi sila kailanman ng ahas na kumilos dahil naroon si Fatty Luo sa tabi ni Lin Zuan, at hindi malinaw ang cultivation ni Fatty Luo, at ang tatlong bodyguard sa tabi niya ay pawang mga two-star king. Napakalakas ng kanilang tatlo ng magsanib puwersa, kaya't ang mga nasa likuran nila ay sumunod na lamang sa malayo at hindi man lang naglakas loob na kumilos. Gayunpaman, hindi sila sumuko, dahil alam nilang maghihiwalay din silang dalawa, at doon na sila kikilos sa unahan, nakasimangot si Lin Zuan. Natural niyang nararamdaman ang mga taong sumusunod sa kanya. Umisi siya sa kanyang puso, ngunit hindi niya ito pinansin. Noong una siyang pumunta dito, ayaw niyang gumawa ng gulo. Pero kung talagang hindi imulat ng mga nasa likod niya ang mga mata at maglalakas loob na guluhin siya. Hindi niya iniisip na ipadala ang mga taong ito sa kanilang paglalakbay. Sa unahan, mayroong isang malaking lungsod, ilang beses na mas malaki kaysa sa alinmang lungsod sa kontinente ng Chanwo. Matapos makapasok sa lungsod, natuklasan ni Lin Zuan na hindi lahat ng tao rito ay isang hari. Ang hari ay isa ring malakas sa Dokshun Empire na ito. Higit pa riyan, higit pa sa kagalang-galang. Dahil dito ay nakahinga ng maluwag si Lin Zuan. Tila hindi masyadong masama ang kanyang sitwasyon, kahit papaano ay wala siya sa ibaba at dapat ituring na isang middle level na mandirigma sa totoo lang ito ay normal. Ang populasyon ng True Spirit World ay mas malaki kaysa sa Chanwoo Continent, kaya mas marami ang mga hari dito. Gayunpaman, pagkatapos ng lahat, ang kaharian ng hari ay napakalakas, kaya't ang mga maaaring maging hari ay malakas. At dahil sa malaking base ng populasyon, mas marami pa ang mga tao sa ibaba ng hari, at ang mga kagalang-galang ay makikita sa lahat ng dako. Restaurant ng Dove Eng ang pagdating ni Lin Zuan at ng kanyang partido ay nakakuha ng atensyon ng buong restaurant. Lalo na ang mga mandirigmang iyon, ang lahat ng kanilang mga mata ay nakatuon kay Merong Ching at sa tatlo pa. Si Merong Ching at ang iba ay may malamig na mukha at walang sinabi, habang si Lin Zuan ay nakapikit din. Sa malamig na singhot, si Lin Zuan ay naglabas ng bahagyang nakakatakot na aura. Ang intensyon ng espada ay hindi nakikita, ngunit napakalakas. Sa sandaling lumitaw siya, ang kapaligiran sa buong restaurant ay biglang bumagsak, at ang lahat ay nanginag ng hindi maipaliwanag. Biglang napalingo ng maraming tao, natakot. Gayunpaman, hindi nila inisip na iyon ang aura na ibinubuga ni Lin Zuan. Inakala nila na ito ay ang aura na ibinubuga ng matabang lalaking nakasuot ng gintong robe sa tabi niya at ang tatlong dalawang star na hari sa likuran niya. Pero kahit na ano, at least walang nang ahas na panoorin ito ng mayabang. Ang restaurant na ito ay may kabuang tatlong palapag. Ang bulwagan sa unang palapag ang pinakamalaki, na may daan-daang mesa ng mga mandirigma na nakaupo sa loob. Mayroong ilang mga one-star na hari sa kanila, at higit pa ang mga kagalang-galang. Gayunpaman, hindi nakita ang dalawang star na hari. Bahagyang nagulat si Lin Zuan, ngunit hindi na siya nagtanong. Sa halip, lumapit siya sa isang bakanteng mesa, at pagkatapos ay umupo ang grupo. Kuya, sabihin ko sa iyo, pambihira ang restaurant na ito. May isang uri ng mahiwagang sopas dito. Malalaman mo mamaya, mukhang misteryoso si Fatty Luo. Inutusan niya ang isang bodyguard na nakaitim sa likuran niya na umorder ng unang pitong pagkain. Hindi nagtagal, naghain ng pagkain ng ilang magagandang katulong. Tiningnan ni Lin Zuan ang napakagandang jade bowl sa kanyang harapan at laking gulat niya, dahil mayroong isang uri ng sopa sa loob nito na naglalabas ng masaganang aroma. Hindi lamang siya, si Merong Ching at iba pa ay nagulat din. Umiti si Fatiluo Luo at sinabing, Kuya, subukan mo. Mabuti. Tumango si Lin Zuan. Ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng napakasarap na sopas, kaya mabilis siyang humigop. Ang sarap na sarap, pero pagkahigop ko palang ay may naramdaman akong nasusunog na sensasyon na nanggagaling sa katawan ko. Parang hindi sabaw ang ininom niya, kundi nakakakilabot na apoy. Palakas ng palakas ang alon ng init, na mabilis na dumadaloy sa loob ng kanyang katawan, na parang seisibog na. Anong nangyayari? Kumunot ang nuo ni Lin Zuan. Sa gilid? Inilapag din ni Dark Red Shenlong, Merong Ching -cheng at iba pa ang mga bowl at chopstick sa kanilang mga kamay at tumingin kay Fatiluo na may hindi tiyak na mga ekspresyon. Mapait na umiti si Fatiluo, Luo, Dam It, Kuya, sinong nagsabing kumain ka ng marami? Ito ay tinatawag na Four Beast Soup. Ito ay ginawa mula sa apat na uri ng King Monsters. Ang enerhiya sa loob nito ay lubhang nakakatakot. Kahit na ang hari ay umiinom nito sa maliliit na sips. Blame me, blame me for not making it clear. Sabi ni Fatty Luo na may apologetic look. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang mapang asar na panunuya ang nagmula sa gilid. Hoy, tanga, ang lakas ng loob mong uminom. Mph, I haven't even heard of the four-beast soup. This guy can't be a country bumpkin, right? Ang isang country bumpkin boy ay maaaring magkaroon ng tatlong napakagandang dilag para itong mga bulaklak na nakaipit sa dumi ng baka. Dumating ang ilang mapang hamak na panunuya, ang mga tinig na puno ng panunukso. Ang mga nanunuya ay ilang One Star King. Dati nilang inakala na si Lin Zuan ay isang marangal na anak ng isang malaking pamilya. Ito ay maaaring magpaliwanag sa mababang antas ng cultivation ng kabilang partido ngunit ang pagkakaroon ng tatlong nakamamanghang kagandahan. Ngunit ngayon tila ito ay imposible lamang. Dahil walang young master mula sa mga aristokratikong pamilya sa Dokshun Empire na hindi nakakaalam tungkol sa Four Beast Soup. Gayunpaman, walang kaalam-alam ang binata sa kanyang harapan, halatang probinsya na talaga ang kanyang pinanggalingan. Hindi nila aalagaan ang ganoong tao, kasama ang antas ng paglilinang ng isang one-star na hari. Sumimangot si Lin Zuan, at may bahid ng lamig sa kanyang mga mata. Sa daan, nakaramdam siya ng maraming sakam na mga mata, na halatang dulot ng kanyang mahinang paglilinang. Kung siya ay isang walang katulad na makapangyarihang tao, natatakot ako na ang mga taong ito ay hindi man lang manggahas na tingnan siya. Kahit na ang antas ng cultivation ni Lin Zuan ay isang one-star king lamang, ang pagsasanay sa taong ito ay nagpapataas ng kanyang lakas. Ngayon ang dalawang star na hari ay ganap na hindi sapat sa kanyang mga kamay, at kahit na ang tatlong star na hari ay maaaring hindi siya matalo. Ang Great Dragon Sword Soul ay isang banal na sining ng pag-atake. Ngayong nakapasok na si Lin Zuan sa kaharian ng mga hari, mas nagagawa niyang gamitin ang nakakatakot na kapangyarihan ng Great Dragon Sword Soul. Kaya naman, binalak niyang ipakita ang kanyang lakas at takuti ng mga kabataang ito. Kung hindi, ang mga taong ito ay lumilipad sa paligid niya na parang mga langaw, na magpapapagod sa kanya sa pagtingin sa kanila. May ngiti sa kanyang mga labi, ang immortality secret ni Lin Zuan ay tumatakbo sa kanyang katawan, mabilis na sumisipsip ng marahas na enerhiya. Sa isang iglap, nawala ang nagniningas na init sa kanyang katawan, at maging ang pulang balat ay bumalik sa normal. What's wrong? How is this possible? Nanlaki ang mata ng lahat at hindi makapaniwala. Pinagtutuunan nila ng pansin si Lin Zuan, lalo na ang mga One Star King, na malamig na tumingin sa kanya. Dahil ang Four Beast Soup na ito ay isang sopas na gawa sa apat na haring halimaw, at ang enerhiya nito ay lubhang nakakatakot. Kung masyado kang gumamit nito, maaari kang sumabog at mamatay. Ang One Star King ay sadyang hindi nakayanan ang lakas na iyon. Sa kanilang opinyon, hindi rin matatakasan ni Lin Zuan ang kapalarang ito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, sa isang kisap matalang ay gumaling ang kabilang partido at tuluyang nawala ang init sa kanyang katawan. Dahil dito, hindi sila makapaniwala. Damn it, how did he did it? Nagulat ang isang grupo ng mga tao at ang mga nanunuyading ding hari ay may mga malungkot na mukha at nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Ito ay hindi katulad ng kanilang naisip. Sa gilid, si Fatiluo ay natulala din. At pagkatapos ay nakangiting sinabi, "Kuya, ito ay talagang isang magandang trick." Ngumiti din si Lin Zuan at nagsabi, "Masarap ang sopas, napakasarap." Sa wakas ay dinampot niya ito at gustong uminom muli. Ngunit sa oras na ito, isang grupo ng mga tao ang muling dumating sa pintuan. Paglabas na paglabas ng mga taong ito, ang orihinal na maingay na bulwagan ay agad na tumahimik. Dahil ang aura ng mga taong ito ay masyadong malakas na may napakalaking mamamatay tao na aura na nakapaligid sa kanila, tulad ng isang Diyos ng pagpatay. Ang unang tao ay isang matipunong lalaki na may mabangis na mukha, at ang kanyang antas ng paglilinang ay mas malakas, na umaabot sa antas ng isang dalawang star na hari. Sa likod niya, maraming mga one star na hari at maraming ninth level venerables. Dam, Iron Fist Pirates, bakit sila nandito? Nang makita ng lahat ang grupong ito ng mga tao, lahat sila ay naghiyawan. Marami sa kanila ang nanginginig at halos lumuhad sa lupa. Ang mga pirata ay lubhang nakakatakot na nagdadalubhasa sa pagnanakaw at pagpatay sa mga dumadaang espiritong bangka sa dagat, at ang Iron Fist Pirates ay isa sa mga masikat sa mga pirata na ito. Ang hitsura ng isang grupo ng mga tao ay naging sanhi ng labis na pagkapurol ng kapaligiran sa bulwagan, at si Lin Zuan, Dark Red Dragon at iba pa ay nakasimangot din. Dahil natuklasan nila na ang mga taong lumitaw ay ang mga pirata na Hamarang sa kanila noon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw talaga ang kabilang partido dito. Boy, anong dapat kong gawin? Gusto mo bang kumilos? Tanong ni Dark Red Dragon. Bahagyang umiling si Lin Zuan, huwag kang mag-alala, suriin muna natin ang sitwasyon. Pagamat hindi kumilos si Lin Zuan, ang mga mukha ng Iron Fist Pirates ay nagbago ng gusto nang pumasok sila. Sa partikular, ang kanilang pinuno na si Iron Fist, ang matipunong lalaki, ay nakatutok kay Lin Zuan. Ikaw na, ikaw na. Tumingin siya kay Lin Zuan, nanginginig ang kanyang boses, at ang kanyang katawan ay napuno ng masamang enerhiya. Pagamat hindi pa niya nakilala si Lin Zuan, natagpuan niya ang aura ng Black Earth No sa Lin Zuan. Malinaw nilang naaalala ang Kuretsuche, dahil ang kabilang partido ang bumagsak sa lahat ng kanilang mga bangkang espirito. Pinatay pa niya ang marami sa kanilang mga kapatid. Nang makita si Lin Zuan ngayon, lalo siyang nagseselos. Ngunit hindi nagtagal, nagpakita siya ng isang mabangis ng ngiti, dahil natuklasan niya na si Lin Zuan at ang iba pa ay talagang mahina sa cultivation. One Star King, One Star King lang. Maliban sa taong grasa na nakasuot ng gintong robe at sa tatlong bodyguard sa likod niya, ang iba pa sa kanila ay mga one-star king lang. Ang ganitong uri ng lakas ay mahina sa kanya. Lalo na sa tabi ni Lin Zuan, mayroong tatlong walang kapantay na dilag, na naging dahilan upang siya ay maglaway sa nakita. Hahaha, tinutulungan talaga ako ni God. Anak, kung maglakas loob kang ibagsak ang aking bangkang espiritu, ngayon ang araw na mamatay ka mabangis na umiti ang matipunong lalaki, at ang mga pirata sa likod niya ay may mga mabangis din na boses. She was really a pretty girl. Ngayong tumubo na ang kanyang buhok, natatakot ako na hindi na magkakaroon ng napakagandang kagandahan sa buong Dokshun Empire. Hindi ko inaasahan na magkikita ang magkapatid namin. Haha anak, patay ka na. I advise you to kneel on the ground obediently. Baka mabigyan kita ng magandang oras kung hindi, pagsisisihan kitang dumating sa mundong ito. Sunod-sunod na mabangis na boses ang tumunog, at nagbago ang ekspresyon ng lahat sa buong bulwagan. Bakit ang bumpkin ng bansang iyon ay nagudyok sa barkong pirata ng Iron Fist? Patay, siya ay ganap na patay. O, siya ay talagang isang bansa bumpkin. Ang lahat ay umiling at bumantong hininga, at ang ilang mga one-star king na nanunuya noon ay nagsimulang mas lalong tumilik. Nakakalungkot lang na sumali ang ilang nakamamanghang dilag sa Iron Fist Pirates. Sa pagkakataong ito, nakasimangot din ang taong matabang nakasuot ng gintong robe. Kuya, bakit mo pinukaw ang Iron Fist Pirates? Lahat sila ay isang grupo ng mga walang awan na tao. Pero sino ang gumawa sa atin na itinadhana? Paano na? Gusto mo ba ng tulong ko? Hindi, salamat kuya Luo sa iyong kabaitan. Kakayanin ko pa ang maliit na bagay na ito. Umiti si Lin Zuan at umiling. Ano? Matapos marinig ito, namanhid ang anit ng lahat. Sa totoo lang, isang maliit na bagay ang pakikitungo sa Iron Fist Pirates. Oh my god, may utak ba siya? Not to mention the warriors around him, even Fatty Luo and the three two-star bodyguards behind him ay natulala. Dahil malinaw nilang naramdaman na ang kultibasyon ni Lin Zuan ay isang one-star king lamang. Tulad ng para sa pangkat ng pirata ng Iron Fist sa kabilang panig, ang kapitan na Iron Fist lamang ang dalawang star na hari. Bilang karagdagan, mayroong pito o walong isang star na hari sa likod niya. Ang antas ng lakas na ito ay napakalakas. Natatakot ako na sa buong bulwagan, tanging ang tatlong dalawang star na hari sa likod ni Fatiluo ang makakalaban. Gayunpaman, sinabi ni Lin Zuan na ito ay isang maliit na bagay. Saan niya nakuha ang tiwala? Gusto siyang kumbansihin muli ni Fatty Luo, ngunit ang grupong pirata ng Iron Fist sa kanyang tapat ay biglang humagalpak sa tawa. Ano ang sinabi niya para malutas tayo? Ha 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 Bata, kilala mo ba kung sino ang kausap mo? Anong idiot? Talagang patay na siya. Boss, let me deal with him. Sa pagkakataong ito, sabi ng isang medyo may edad na sa tabi ng matipunong lalaki na may mabangis ng iti. Sige, magingat ka at huwag mo siyang bubugi ng sabay-sabay, hindi yun magiging masaya. Ang mga tao sa Iron Fist Pirate Group ay nagbibiro at hindi sineseryoso si Lin Xuan at ang iba pa. Sa tapat niya, si Lin Xuan ay kalmado at tahimik, habang ang madilim na pulang banal na dragon sa tabi niya ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin, sabik na umakyat at kumilos. Ngunit si Merong Ching Cheng at ang iba pa ay medyo kinakabahan. Kung tutusin, ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng napakaraming hari, lalo na ang matipunong lalaki, na ang aura ay mas nakakatakot kaysa sa kanilang mga ninuno. Ang gayong tao ay maaaring sirain ang buong kontinente ng Chanwo. Sa makatuwid, kailangan nilang kabahan. Sa tapat na tanggap ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ang utos at humakbang pasulong, mabilis na nagtipo ng kanyang aura. Isa siyang one star na hari, at medyo makapangyarihan siya. Pagamat mukhang ordinaryo ang nasa katanghali ang gulang na lalaking ito, ang kanyang aura sa sandaling ito ay lubhang nakakatakot. Siya ay tila isang Diyos ng digmaan na bumababa mula sa langit, na nagpapalabas ng isang malakas na aura. Anak, turuan kita kung paano kumilos. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay nginisyan, at pagkatapos ay may pagindayog, lumapit siya kay Lin Zuan. Ang kanyang limang daliri ay naging mga kuko at mabilis niyang hinawakan ang ulo ni Lin Zuan. Ang pagbaril ng nasa katanghali ang gulang na lalaki ay napaka-espiritwal, at ang kanyang palad ay parang bundok ng limang daliri, umaalingaungaw sa kawalan at namumulaklak na may maliwanag na liwanag. Kung gagamitin ang palad na ito, madidisable si Lin Zuan kahit na hindi siya mamatay. Lahat ng tao sa buong bulwagan ay umiling at bamantong hininga. Gayunpaman, sa susunod na sandali, ang lahat ay natigilan. Dahil hindi nangyari ang naisip na eksena ng pagputok ng dugo. Maging ang maliwanag na liwanag sa palad ay mabilis na nawala. Pinagmasdan itong mabuti ng lahat at saka ibinuka ang kanilang mga bibig. Dahil sa harap lang ang nakikita niya, ang palad ng nasa katanghali ang gulang ay madaling hinawakan ni Lin Zuan. What's stop How is this possible? Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Sumimangot din ang mga tao sa Iron Fist Pirate Group. Halata na ang lakas ni Lin Zuan ay lampas sa kanilang inaasahan. Lalong lumiit ang mga mag-aaral ng nasa katanghaliang gulang, at natakot siyang tumingin kay Lin Zuan, na para bang nakakita siya ng multo. Paano ito posible? Paano ito posible? Paano madaling matanggap ng kabilang partido ang kanyang pag-atake? Damn it, I don't believe na ngayon lang ako naging pabaya. Mabangis na umungal ang nasa katanghali ang gulang, gustong bawiin ang palad at muling atakihin. Ngunit nalaman niyang hindi niya ito kayang gawin. Dahil ang kanyang palad ay mahigpit na hinawakan ni Lin Zuan at hindi makagalaw. Ano ang napakalakas? Dam it, umalis ka na dito. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki ay umungal, ang kanyang buong katawan ay sumabog na may maliwanag na liwanag, at isang malaking puwersa ang lumundag patungo sa palad ng kalaban kahit isang higanting bundok ay maaaring gumuho sa sandaling ito. Gayunpaman, nanatiling hindi nagbabago ang palad ni Lin Zuan. Patayin mo ako gamit ang isang palad at ipakita mo ang paghamak sa akin. Ito ang iyong lakas. Umisi si Lin Zuan, isang malamig na liwanag ang namumulaklak sa kanyang mga mata. Pagkatapos ay ginawaran niya ng kaunting puwersa ang kanyang palad, at biglang tumili ang nasa harapan niya nang marinig ang tunog na ito, namanhid ang anit ng lahat. Hindi nila inaasahan na ganoon kalakas si Lin Zuan. Maging si Fatty Luo at ang tatlong two-star bodyguard na nasa likod niya ay nagulat. Mabangis ang mukha ng nasa katanghali ang gulang. Sobrang sakit. Hindi makayanan ng kanyang pauso ang kahit kating na pagsusumikap mula sa kabilang partido. Gayunpaman, bilang isang miyembro ng Iron Fist Pirates, imposible para sa kanya na humingi ng awa sa harap ng napakaraming tao, kaya't tanging ang kanyang mga ngipin ay nasabi. Kung mayroon kang lakas ng loob, putulin mo ito, o papatayin kita. Anak, kung may sense ka, bitawan mo ako agad. Na-offend ko ang grupo nating pirata at walang paraan para mabuhay ka. Pagamat siya ay nasakop ni Lin Zuan, ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki ay labis pa mayabang. Ngunit lumingon si Lin Zuan at nagtanong, Brother Luo, kung papatayin ko ang mga taong ito, makakaapekto ba ito sa iyo? Saglit na natigilan si Fatty Luo, at pagkatapos ay napagtanto niyang iniisip siya ni Lin Zuan. Pagkatapos ay sinabi niyang nakangiti, kapatid, kahit na ano, walang sinuman sa buong Daxuan Empire ang maaaring takutin ako. Napakamayabang niyan, bahagyang nagulat si Lin Zuan. Tila ang pagkakakilanlan ni Fatty Luo ay tiyak na hindi simple. Ngunit ito ay mas mabuti, at wala na siyang anumang alalahanin. Sa sumunod na sandali, lumingon siya at muling tinitigan ang nasa katanghali ang gulang na lalaki, na may nagbabantang hangarin sa kanyang mga mata. Ano ang gusto mong gawin? Nanginginig ang nasa gitna ng mga mata. I-click. Ang tunog ng mga sirang buto ay tumunog, at ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay sumigaw dahil ang kanyang buong braso ay nabali ni Lin Zuan. Nagulat ang lahat at namamanhid ang kanilang mga anit. Hindi nila inaasahan na talagang maglalakas loob na kumilos si Lin Zuan. At ang mga taong iyon mula sa Iron Fist Pirate Group ay lalong nagalit at sumigaw, naghahanap ng kamatayan. Hindi nagtagal, sinalakay ng tatlong One Star King si Lin Zuan. Sinuntok ni Lin Zuan, pinalipad ang nasa harapan niyang lalaki. Pagkatapos ay sumigaw siya, umalis ka. Puff puff. Ang tatlong One Star King na dumating para pumatay ay nanginginig na parang tinamaan ng kidlat, sila ay samuka ng dugo at lumipad pabalik. Gulat, nagulat ang lahat. Hindi nila inaasahan na sasaktan ni Lin Zuan ang tatlong One Star King sa isang tunog lang. Ang lakas na ito ay sobrang nakakatakot, tama ba? Damn it, Sino ang batang ito? Paano siya nagkaroon ng ganoon kalakas na kapangyarihang panlaban? Itinago niya ang kanyang lakas, kung hindi, hindi siya magiging napakalakas. Gulat na gulat ang ulo ng lahat, at napagtanto nilang minamaliit nila ang binata sa harapan nila. Ang kakayahang masakta ng tatlong One Star King sa isang tunog ay talagang hindi isang bagay na magagawa ng One Star King. Ito man lang ang lakas ng Two Star King. Damn it, Nalinlang tayo, mas malakas pa rin ang batang ito sa isang one-star king. Sa tapat nila, ang mga Iron Fist Pirates ay may mabangis na ekspresyon sa kanilang mga mukha, lalo na ang matipunong lalaki, na ang mga ekspresyon ay mas malungkot. Anak, samobra ka talaga sa inaasahan ko. Pero, sa tingin mo kaya mo kaming talunin ng ganito. Napakawalang muwang mo. Ngayong araw ay ipakikita ko sa iyo ang lakas ko malamig na sigaw ng matipunong lalaki, at lumitaw ang isang pilak na liwanag sa kanyang mga kamao. Siya ay isang dalawang star na hari, at siya ay napakalakas, napakalapit sa kalagitnaan ng yugto ng isang dalawang star na hari. Sa isang dagundong, ang matipunong lalaki ay nagwagayway ng kanyang mga kamao, tulad ng mga halimaw na pilak, na nagninangning sa hangin. Hindi, gumawa ng aksyon ang Iron Fist. Pagamat mayabang ang kamay na bakal na ito at pumapatay ng hindi mabilang na tao, nakakatakot ang lakas nito, lalo na iyong mga kamao, na mas makapangyarihan. Oo, dapat ay nagpractice siya ng hundred split fist. Kung tutusin mula sa aura, natatakot ako na sa unang bahagi ng Two Star King, walang sino man ang maaaring maging kalaban niya. Hindi ko alam kung kamusta ang batang iyon, kung kaya niyang tanggapin. Imposible. Bagamat ang batang iyon ay may kapangyarihang panlaban ng isang two-star king, siya ay nasa unang bahagi ng isang two-star. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang edad ay naruroon. Natatakot ako na hindi ko kayang labanan ang Iron Fist. Mabilis na nag-uusap ang lahat, ngunit sa sandaling ito, ang kamao ng Iron Fist ay patungo na kay Lin Labis na nang inig ang buong kawalan, at isang napakalaking puwersa ang sumugod patungo kay Lin ito ang kapangyarihan ng Two Star King, at may sumasabog na kapaligiran sa Silver Light, na lubhang nakakatakot. Gayunpaman, pabaya si Lin Zuan. Iniunat niya ang kanyang palad at hinawakan ito pasulong. Why are you resisting with bare hands? Ayaw na niyang mabuhay. Nang makita ng lahat ang eksenang ito, namamanhid ang kanilang mga anit, at ang kamaong bakal ay umungol, humph, hinahanap mo talaga ang kamatayan. Malaki ang tiwala niya sa husay niya sa boxing at hinding-hindi siya mapipigilan ng kalaban. Boom. Sa susunod na sandali, isang malalim na boses ang tumunog at ang buong kawalan ay bumukas at isang marahas na hininga ang nagpabuga sa lahat. Mabuti ang mga haring iyon, ngunit ang mga kagalang-galang na iyon ay may dumudugong tainga at nanginginig na katawan. Grabe talaga ang suntok na ito. Gayunpaman, nanlaki ang mga mata ni Iron Fist at hindi siya makapaniwala. Medyo nang inig pa ang katawan niya. Dahil ang suntok niya ay madaling naharang ng kalaban. Ang palad na iyon ay napapalibutan ng berdeng sword energy. Pagamat ito ay kalmado, ito ay parang isang napakalaking bundok na nakahandusay sa kanyang harapan. Kahit anong lakas ng pagkakabangga niya ay hindi niya ito masira. Napakamayabang ng dalawang star na hari ng Iron Fist Pirates. But I'm very curious. Ganito ka pala Kanga sa harapan ko. Ang hina mo talaga. Umisi si Lin Zuan. Anong humaharang sa kanya? Hinarangan niya talaga ang atake ni Iron Fist. Paano ito posible? Diyos ko, hindi ako nananaginip. Sa sandaling ito, ang lahat ay nagulat at nanginginig. Lalo na ang mga tao mula sa Iron Fist Pirate Group ay tumingin kay Lin Zuan na may bakas ng takot. Hindi, ito ay masyadong nakakagulat. Alam mo, ang Iron Fist ang pinuno nila, ang Two Star King. Ang lakas na iyon ay lubhang kakilakilabot at sila ay pumatay sa buong taon na nagdadala ng isang napakalaking hangarin na pumatay. Ang mga ordinaryong hari ay walang kapantay para sa kanila ngunit ngayon, isang batang lalaki na nasa 20s ang aktual na hamarang sa atake ng kamay na bakal. At mukhang napaka-relaxed, ito ay gumagawa sa kanila na hindi maisip. Umisi si Lin Zuan at marahang iwinagayway ang kanyang mga palad pa sulong. Piglang, ang enerhiya ng berdeng espada sa kanyang palad ay mabilis na lumundag, naging matutulis na espada at tumusok patungo sa matipunong lalaki. Namamanhid ang balat ng kamay na bakal dahil ramdam niya ang kapangyarihang nakapaloob sa mga science sword lights na iyon. Sapat na para putulin ang kanyang katawan. "Damn, it's impossible. Sino siya? How could he have such powerful combat power?" Laking gulat niya na ang buong katawan niya ay mabilis na napaatras, parang isang malaking bundok na mabilis na gumagalaw sa kawalan. Kasabay nito, ang hindi mabilang na pilak na sinag ng liwanag sa kanyang katawan ay mabilis na namuo upang ng kaharian ng haring pilak, na ganap na nakapalibot sa kanya. Kumikilos ako, kumikilos ako ng buong lakas. Ulalas ng lahat dahil natuklasan nila na ginamit na ng Iron Fist ang King's Domain. Ito ay talagang isang buong lakas na pag-atake. Gayunpaman, ang Science Sword Light ay napakabilis na kumikislap, at ito ay mabilis na pumutok, na agad na naputol ang pilak na film. Isang mahinang boses ang tumunog, at patuloy na bumagsak ang iron fist na parang natama ng malakas. Mayroong ilang mga marka ng espada sa kanyang katawan, na lubhang nakakatakot, at maging ang mga buto ay nakalantad sa ilang mga lugar. Malubhang nasugatan, siya ay malubhang nasugatan ng kalaban sa isang iglap. Grabe talaga ito, natigilan ang lahat ng tingnan ang eksenang ito lalo na ang mga nasa Iron Fist Pirate Group, nanginginig ang kanilang mga katawan, sa sobrang kilabot na pinagmamasdan ang eksenang ito. Imposible, paano ito posible? Paanong matatalo ang pinuno? Who the hell is this guy? How could he be so strong? Sa sandaling ito, lahat ay natakot. Pilit ding tumayo ang matipunong lalaki at mabilis na inilabas ang elixir para pigilan ang mga sugat sa katawan. Pagkatapos, mabangis niyang sinabi, magandang bata, aalalahanin kita, ngunit ang bagay na ito ay hindi patapos, maghintay tayo at tingnan. Sa malamig na singhot, ang matipunong lalaki ay alayan ng ilang hari at aalis na sana. Gayunpaman, sa oras na ito, nginisya ni Lin Zuan, tumigil ka, binitawan na bakita. Nang marinig ito, namanhid ang anit ng lahat, ngunit biglang lumingon ang matipunong lalaki at ang iba pa. Anong sabi mo naglakas loob kang pigilan ako? Ang matipunong lalaki ay mukhang mabangis, anak, hayaan mong sabihin ko sa iyo, ako ay mula sa pamilya Jiao. Anong pamilya Jiao? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, nagulat ang lahat. Hindi nila inaasahan na ang grupong pirata na ito ay miyembro pala ng pamilya Jiao. Napakakapangyarihan ba ng pamilya Jiao? Pinaikit ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Ito ay hindi masama, ito ay itinuturing na isang malaking puwersa sa Duxuan Empire. Mabagal na sabi ni Fatih Luo mula sa gilid. "Iyon na." Tumango si Lin Zuan pagkatapos marinig ito. Sa pagkakataong ito, muling umisi ang matipunong lalaki sa harapan. "Paano, bata? Natatakot ka ba?" Sinasabi ko sa iyo, kung maglakas-loob kang saktan ang pamilya ko, mamamatay ka. Ngayon lumuhad ka at yumuko sa akin, at ibigay mo sa akin ang tatlong babaeng ito. Maaari kung isa alang alang na ibigay sa iyo ang buong katawan. Kung hindi, hahayaan kitang mamatay ng walang libingan. Napakaraming kalokohan iyan, malamig na ngumuso si Lin Zuan, wala akong pakialam kung anong uri ka ng pamilya, basta't maglakas loob kang hawakan ang aking ilalim, kailangan mong bayaran ang halaga. Kung pinutol mo ang iyong braso, hahayaan kitang umalis. Narinig ang boses ni Lin Zuan. Bakit mo pinutol ang braso mo? Nang marinig ito, nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Inihayag ng Iron Fist at ng iba pa ang kanilang pagkakakilanlan bilang Pamilya Jiao, na isang napakalakas na trump card. Gayunpaman, ayaw pa ring sumuko ng kabilang partido. Hindi ba siya natatakot sa paghihiganti ng Pamilya Jiao? O sa tingin ba niya ay makakalaban niya ang Pamilya Jiao? Ikaw na batang naputol ang braso, managinip ka lang. Teka lang, pagbalik ko sa pamilya, mamamatay ka na. Umuso si Iron Fist, saka tumalikod at umalis. Sa tabi niya, ang mga pirata ay may mga panunuya din sa kanilang mga mukha. Halatang hindi nila isinasa puso ang babala ni Lin Zuan. Stubborn, kung ganito, kaya ko lang sarili ko. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, Biglang nawala ang figure ni Lin Zuan at mabilis siyang sumugod patungo kay Tai Fist at iba pa. Anak, hinahanap mo si kamatayan. Nang makita ito ng matipunong lalaki at ng iba pa, sila ay nagalit, naglakas loob talaga ang kabilang partido na kumilos. How dare niya! Sa isang dagendong, pinakawalan ng Iron Fist ang Silver King's Domain, at ilang iba pang One Star King ang naglabas din ng kanilang mga espada. Kasabay nito, mabilis na nabuo ang mga kaharian ng hari sa kanilang paligid. Gayunpaman, biglang lumitaw si Lin Zuan sa kanilang paligid na parang multo. Anong mabilis? Nagulat ang lahat. Hindi nila nakita kung paano lumitaw si Lin Zuan. Bukod dito, ang mas nakakagulat ay ang King's Domain of Tai Fist at ang iba pa ay walang epekto kay Lin Zuan. Narinig ang tunog ng mga bali ng buto, na sinundan ng ilang hiyawan at paglipad ng dugo. Sa susunod na sandali, ang Iron Fist at ang iba pang grupo ng pirata ay lumipad pa atros, ngunit may ilan pang mga armas sa lupa. Ikaw, bumagsak ang Iron Fist sa lupa, tinakpan ang kanyang naputol na braso at umaatungal ng mabangis. Hanggang ngayon ay hindi siya makapaniwala na pinutol nga ng kabilang partido ang kanang braso. Hindi lang siya, pati lahat ng dinala niya ay naputol ang isang braso. Paano ito nagawa ng kabilang partido? Paano niya mababaliwala ang kanyang Silver King Domain? Napatingin ang lahat sa tagpong ito, gulat na gulat na hindi man lang makapagsalita. Napakalakas nito na hindi nagbibigay ng anumang silid. This time is a lesson for you. If it happens again, I will kill you directly. Umalis ka na dito dali. Tumalikod si Lin Xuan at naglakad patungo sa restaurant. Si Iron Fist at ang iba naman ay mukhang takot na takot at mabilis na umalis. Pagamat sila ay baliw at galit, hindi na sila ng ahas na magsalita pa dahil talagang natatakot sila na mapatay sila ni Lin Zuan. At bumalik si Lin Zuan sa restaurant hall. Sa isang sandali, ang lahat ay natakot, at ang buong bulwagan ay natahimik. Ang ilang mga hari na nanunuya kay Lin Zuan noon ay nanginginig na ngayon. Takot, labis na takot. Dati, akala nila ay isang country bumpkin si Lin Zuan, kaya sinimulan nila siyang kinutsa at hindi nila akalain na ganoon kalakas si Lin Zuan. Ngunit ngayon, natuklasan nila na sila ay ganap na mali. Pagamat may One Star King lang ang kalaban, mas malakas pa ang lakas niya kaysa sa Two Star King. Ito ay talagang isang matigas na tao, at hindi sila isang taong maaari nilang gulo. Kaya naman, mabilis na tumayo ang tatlong One Star King at tumakbo palabas. Wala na talaga silang lakas ng loob na manatili dito. Kabaitan. Nang makitang tatakas na silang tatlo, ngumuso si Lin at silang tatlo ay biglang nanlamig, na may mga ekspresyon sa kanilang mga mukha na mas pangit kaysa sa pagiyak. Mahusay, mahusay, dakilang bayani, mangyaring iligtas ang aking buhay. Kami ay bulag at bulag. Marami na kaming nagawang krimen sa nakaraan. Sana, sir, huwag kayong makipagtalo sa amin. Oo, nagkamali kami at humihingi kami ng tawad sa iyo. Ang ugali ng tatlong one-star na hari ay lubhang mapagpakumbaba, at wala na sa kanila ang kayabangan nila noon. Ito ay isang tunay na mundo. Kung wala kang kapangyarihan, ikaw ay mabubuli, mabubuli, at malilibak. At kung nagpapakita ka ng mahusay na lakas, pagkatapos ay makakakuha ka kaagad ng paggalang, pagkakakilanlan at katayuan. Ito ang katutuhanan ng buong mundo, ito man ay sa Janwo continent o sa true spirit world, ito ay pareho. Mali ka, hindi ako nagtatanim ng sama ng loob, dahil kadalasan ay naghihiganti ako sa kanila sa mismong lugar. Pinaikit ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Maawa ka sa akin. Pagkarinig nito ay umiyak silang tatlo at halos mapaluhod. Kinuha ni Lin Zuan ang isang mangkok ng four beast soup mula sa mesa at naglakad papunta sa kanilang tatlo. Hindi ko kayo pahirapan. Kung ang bawat isa sa inyo ay humigop ng isang malaking higop, hahayaan ko kayong umalis. Ano ang isang malaking inumin? Handa nang mamatay ang tatlo. Ito ang four beast soup. Nakakatakot ang enerhiya nito. Kung uminom sila ng isang malaking paghigop, hindi nila kakayanin ang kapangyarihan. Gayunpaman, kung hindi sila umiinom, ang mga kahihinatnan ay maaaring mas masahol pa. Sa pag-iisip nito ay nakaramdam ng panghihinayang ang tatlo, bakit ba ang sama ng loob nila kanina at bakit sila nagtatawanan? Mas mabuti na ngayon, deserve nila na nasa ganitong sitwasyon. Kagat ng bala, bawat isa sa tatlo ay uminom ng isang malaking subo ng four beast soup. Piglang na ang kanilang balat, at isang marahas na puwersa ang bumalot sa kanilang katawan, na parabang sisabog na sila. Ang mahina ay agad na samuka ng dugo, habang ang dalawa naman ay mukhang sobrang pangit at mabilis na pinigilan ang enerhiya sa kanilang mga katawan. Tapos, hirap na hirap na naglakad silang tatlo papunta sa pinto. Ngunit hindi nagtagal, ang dalawa pa ay biglang bumulwak ng subo ng dugo. Nakakatakot, nakakatakot. Ang enerhiyang nakapaloob dito ay sadyang hindi nila kayang tiisin. Sa katunayan, kung ang isang karaniwang isang star na hari ay umorder ng isang mangkok ng apat na beast soup, kailangan niyang inumin ito ng hindi bababa sa isang araw. Ito ay malakas pa rin. Kung ito ay mas mahina, ito ay aabuti ng dalawa o tatlong araw upang ganap na matuno. Tungkol naman sa malaking subo ng naunang tatlong tao, tinatayang ang ikatlong bahagi nito ay isang puwersa na hindi nila kayang pinuhin. Umiling si Lin Zuan, hindi ba ito isang subo lang ng sopas? Ito ay talagang marupok. Nang marinig ito, namanhid ang anit ng lahat. Sa sumunod na sandali, nanlaki ang kanilang mga mata dahil muling nagdala si Lin Zuan ng isang mangkok ng four-beast soup at ininom ang lahat sa isang lagok. Kahit na ang dalawang-star na hari ay hindi maglalakas-loob na inumin ito sa isang lagok, at ang mga tatlong-star na hari lamang ang maglalakas-loob na gawin ito. Gayunpaman, matapang ang binata sa kanyang harapan kaya nilunok niya ang buong mangkok. Naramdaman ni Lin Zuan na parang hindi sabaw ang iniinom niya, kundi isang bulkan, na parang sesibog na. Mabilis na kumulo ang hininga sa katawan. Sa isang malakas na tawa, mabilis na pinatakbo ni Lin Zuan ang immortality art, na nagpapakita ng napakalakas na kakayahan sa pagsipsip. Hindi nagtagal, ang marahas na kapangyarihang iyon ay ganap na napino ng immortality art at naging kanyang espiritual na kapangyarihan. Ang asteg, come on ang pakiramdam ni Lin Zuan. Kuya, tago ka, kahit ako muntik na rin maloko sa iyo. Mukhang nagulat din si Fatiluo. Luo, kuya, saan ka galing? Aling isla ang maaaring magkaroon ng isang malakas na lalaki tulad mo? Bakit pakiramdam ko isa kang alagad mula sa isang banal na lupain o isang sinaunang pamilya? Kung sa tingin mo ay ganoon nga, nakangiting sabi ni Lin Zuan. Hindi siya umami ng anumang pagkakakilanlan niya, dahil kapag mas may ulap sa kanya, mas magiging ligtas siya. Nga pala, Fatiluo, sabihin mo sa akin ang tungkol sa Dan Sect. Tanong ni Lin Zuan. Nang marinig ito, napaawang ang bibig ni Fatiluo, kuya. Paano mo nalaman ang aking palayaw? Mahirap bang hulaan? Malalaman mo sa iyong hitsura. Nagkibit balikat si Lin Zuan. Iiyak na sana si Fatty Luo pero walang luha. Ang tatlong bodyguard sa likod niya ay kumikibot din ang bibig, habang si Namerong Cheng at iba pa ay napatikip ng bibig at tumatawa. Ang ngiting ito ay parang isang daang bulaklak na namumukadkad, direktang tinutunaw ang kondensasyon na kapaligiran at pinalaki ang mga mata ng lahat. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi sila nang ahas na maging mapangahas. Nakaupo silang lahat, diretsyong nakatingin sa harapan, hindi nang ahas na tumingin kay Lin Zuan. Nang makita ang eksenang ito, tumawa ng malakas si Morong Ching Cheng at ang iba pa. Tumingin sila kay Lin Zuan, puno ng lamang ang kanilang mga mata. Nagtanong si Fatty Luo, Kuya, ano ang hinihiling mo kay Dan Zhang? Don't tell me, may sama ka rin ng loob kay Dan Zhang. No, you are overt hiking. I want to join the dance sect. I want to ask you if there is any way. Sumali ka sa alchemy sect. Natigilan si Fatty Luo. Alchemist ka pa rin ba? Ano, parang hindi. Tanong pabalik ni Lin Zuan. Hindi ko talaga nakita. Kuya, kung gusto mo talagang sumali sa dance sect, meron akong solusyon. Sabihin mo sa akin ang kwento. Ang Duffing Restaurant na ito ay may tatlong palapag. Ang unang palapag ay isang ordinaryong palapag lamang. Sa pangkalahatan, ang mga makapangyarihang hari ay wala dito. Sila ay pupunta sa ikalawang palapag. Sa itaas nito, mayroong pangatlong antas. Iyan ay isang lugar na tanging mga henyo lamang ang maaaring pumunta. Ngayon, may maliit na pagtitipon sa ikatlong palapag, at kasama nila, may isang disipulo ng Alchemy Sect. Gusto mo bang bigyan kita ng pagpapakilala? May mga disipulo ng Alchemy Sect sa ikatlong palapag. Lumiwanag ang mga mata ni Lin Zuan nang marinig niya ito. Hindi niya inaasahan na makakatagpo siya ng mga tao mula sa Alchemy Sect noong una siyang dumating sa Dokshun Empire. Parang ang swerte niya. Okay, pagkatapos ay tingnan natin. Hindi nagatubili si Lin Zuan at agad na tumayo, dinala si Ching Cheng at iba pa kasama niya at si Fatiluo patungo sa ikatlong palapag. Kuya, huwag mo akong sisihin sa hindi ko pagpapaalala sa iyo na itong ikatlong palapag ay hindi mapupuntahan ng mga ordinaryong tao. Either may identity ka or may strength ka. Anong lakas? Tanong ni Lin Zuan. Hindi bababa sa gitnang yugto ng dalawang star na hari, at kahit na ang huling yugto ng dalawang star na hari. Nang marinig ito, tumanggaw si Lin Zuan. Kahit na ang pagkakaiba ay ilang salita lamang, ang pagkakaiba sa lakas ay isang mundo ng pagkakaiba. Dahil ang King's Realm ay sobrang nakakatakot, sa tuwing bumubuti ka ng kaunti, ang iyong lakas ay magbabago ng malaki. Masasabing ang mga mandirigma ng parehong uri ay talagang may iba't ibang lakas. At sa huling yugto ng dalawang star na hari, siya ay nasa antas man lang ng Tianyok. Gayunpaman, hindi natakot si Lin Zuan. Ang pagsasanay sa taong ito, kasama ang patnubay ni Kuretsuchi, kasama ang iba't ibang mga mapagkukunan sa Kuretsuchi, pati na rin ang mga lihim ng mga diskarte, ay nagpabilis ng kanyang lakas. Ngayon ay may walang katapusang mga lihim sa kanyang mga kamay, napakarami na hindi may ng isip. At kasama ng super combat power ng Dragon Sword Soul, masasabing maaari na ngayong walisin ni Lin Zuan ang sinuman sa ibaba ng Three Star King. Para naman sa three-star king, kaya rin niyang lumaban. Kaya naman, kahit na marinig ang paalala ni Fatiluo, diretsyo siyang naglakad pataas doon ang walang pag-aalinlangan. Ang bilang ng mga tao sa ikalawang palapag ay nabawasan ng higit sa kalahati, at ang bilang ng mga tao sa ikatlong palapag ay mas maliit pa, ito ay tahimik na walang ni isang anino. Hindi lang iyon, may isang malamig na nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakatayo sa hagdan sa ikatlong palapag. Siya ay kasing tangkad ng isang higanting bundok, na nakaharang sa daan. Ang itim na nakadamit na mandirigma ay tumingin kay Lin Suan at sa iba pa ng malamig, pagkatapos ay sumimangot. Naghihintay ang lahat, umalis ka sa ikatlong palapag dali at hindi ka makakaakyat doon. Natural, nakikita niya sa isang sulyap ang cultivation level ni Lin Suan at ng iba pa. One star king lang sila. Sa antas ng lakas na ito. Hindi man lang nila maabot ang second level. Nakakatawang isipin na pumunta sa pangatlo antas. Matapang, nang marinig ang panunumbat ng warrior na nakasuot ng itim, isang two-star dart ang tumayo mula sa likod ni Fati Luo na naglabas ng malakas na aura. Ang apelyido ko ay Luo, nakangiting sabi ni Fati Luo. Luo Matagal na nag-isip ang warrior na nakasuot ng itim, ngunit hindi niya maalala kung aling pangunahing puwersa sa Dokshun Empire ang may apelido na Luo. Tatanggi na sana siya, ngunit ang tatlong two-star bodyguard sa likod ni Fatty Luo ay naglabas ng napakalakas na aura. Piglang nagbago ang ekspresyon ng warrior in black. Tatlong two-star warriors ang nagsisilbing bodyguard. Hindi ito isang bagay na kayang gawin ng ordinaryong tao. Siguradong mga alagad sila ng isang malaking pamilya. Kahit na hindi niya nahulaan kung saang pamilya kabilang ang kabilang partido, naisip niya na ang kanyang pagkakakilanlan ay dapat na pambihira, at pagkatapos ay bahagyang tumango. Pwede kang pumasok, pero hindi sila pwede. Mag-usap tayo. Ang mga mata ng warrior na may itim na damit ay bamaling kay Lin Zuan at sa iba pa, na may malamig na ekspresyon sa kanyang mga labi. Kuya Lin, tumalikod si Fatty Luo at nagtanong, ako mismo ang gagawa, bahagyang tumanggaw si Lin Zuan, at sa halip na hayaang kumilos si Fatiluo at ang iba pa, humakbang siya pasulong at umakyat. Umalis ka dito, nang makita si Lin Zuan na umaban sa halip na umatras, biglang nagdilim ang mukha ng mandirigma na nakasuot ng itim. Kapag nakatayo siya dito, natural siyang pumipili ng mga tao. Ang binata sa kanyang harapan ay may cultivation level lang na one star king, imposibleng bumitaw siya, kaya sa sumunod na sandali, malamig siyang sumigaw at iwinagayway ang palad. Piglang nang inig ang kawalan, at isang kumikinang na palad ang tumulak sa hangin, na parabang isang bundok na may limang daliri ang dudurog kay Lin Zuan. Nakatutok ang mga mata ni Lin Zuan at sumuntok din siya. Ang enerhiya at dugo sa kanyang katawan ay umikot, gumawa ng umuungal na tunog, at ang kanyang mga braso ay mabilis na lumundag na parang isang malaking dragon sa isang suntok na itinapon, ang buong kawalan ay nanginig. Sinabi ni Pang, isang mahinang boses ang tumunog, at pagkatapos ay mabilis na kumalat, gayon paman, ang ekspresyon ng nakaitim na mandirigma ay nagbago ng gusto, at mabilis siyang umatras ng ilang hakbang. Bang bang bang, natapakan niya ang kawalan sa bawat hakbang, at nahulaan pa ang mga itim na bitep. Gulat, gulat na gulat hindi niya akalain na isang suntok lang pala ang ibabalik sa kanya ng kabilang partido. Paano posible na ang kabilang partido ay isang one-star king lang? Paano posible na mayroon siyang ganoong kalakas na kapangyarihan? Gayunpaman, hindi mahalaga kung gaano siya hindi naniniwala, ang mga bagay ay nasa harap niya. Paano kung kwalipikado na ako ngayon? Nakangiting tanong ni Lin Zuan. Malakas ka at kwalipikadong pumasok. Malakas na tumango ang warrior na nakasuot ng itim. nasagit na siya ng isang two-star king. Kung malalampasan man niya ito, tiyak na kwalipikado siyang pumasok. Nang marinig ito, tumango si Lin Zuan, pagkatapos ay tumalikod at sinabing, Tera na. Isang grupo ng mga tao ang sumulong, ngunit ang mandirigmang nakaitim ay hamarang muli sa daan, maaari kang pumasok, ngunit hindi sila makakapasok. Itinuro ng warrior na nakasuot ng itim si Merong Ching at iba pa sa likod ni Lin Zuan at malamig na sinabi. Piglang sumimangot si Lin Zuan. Kaibigan ko sila, kaya natural gusto nilang sumama sa akin. Kahit sino pa sila, hindi uubra kung hindi nila ako matatalo. Malamig na sabi ng mandirigmang nakaitim na damit. Nang marinig ito, si Merong Ching at ang iba pa ay natahimik sandali. Pagkatapos ng taong ito ng pagsasanay, naabot na nila ang antas ng One Star King, ngunit ang nakaitim na mandirigmang kaharap nila ay talagang isang Two Star King. Maaaring imposible para sa kanila na humamon ng higit sa susunod na antas ngayon. Kuya Lin Zuan, kalimutan mo na, o maghihintay tayo sa labas. Medyo hindi mapalagay si Shen Jingqiu. Hindi, umiling si Lin Zuan, kayo ang aking mga babae. Hindi ko man lang may pasok ang sarili kong babae, kaya bakit ako nagsasanay pa? Sa susunod na sandali, lumingon siya at muling tumingin sa mandirigmang nakaitim, "I'll give you one last chance. Get out of the way." Malungkot din ang ekspresyon ng warrior na nakasuot ng itim. Hindi pa siya nakaranas ng ganoong paghamak noon. Pagamat kinatok lang siya ng kabilang partido, kung talagang may away, hindi siya magiging vegetarian. Anak, ito ang mga patakaran dito. Mas mabuting huwag mong labagin, kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Gusto pa rin ng warrior in black na magsabi ng mga masasakit na salita, ngunit sa sumunod na sandali, ang kanyang ekspresyon ay nagbago ng gusto. Dahil, biglang lumitaw ang isang berdeng ilaw sa katawan ni Lin Zuan, agad siyang tinakpan. Kamatayan sa korte. Galit na galit ang warrior in black, isang malakas na aura ang lumabas sa kanyang katawan, at lalaban na sana siya. Gayunpaman, sa susunod na sandali, siya ay natigilan, at ang nakakatakot na aura ay nawala sa isang iglap. Walang paraan, dahil sa sandaling ito ay isang science field ang ganap na bumalot sa kanya. Sa loob, may hindi mabilang na matatalas na espada na nakadikit sa kanyang lalamunan. Kung siya ay gumalaw, ang matatalas na espadang iyon ay tatagos sa kanyang lalamunan. Pagamat sa siyang two-star king, takot din siya sa kamatayan. Tik-tik-tik-tik, Dom Aloy ang malamig na pawis mula sa kanyang nuo, at basang-basa ang buong mandirigmang nakasuot ng itim. Napuno siya ng takot dahil hindi niya inaasahan na sa isang iglap ay masusupol siya ng kabilang partido. Alam mo, ang pagtataboy at pagsupil ay hindi pareho. Ang pagtataboy sa kanya ay nagpapakita na ang kalaban ay may lakas na makipaglaban sa kanya, habang ang uniporme ay nagpapakita na ang lakas ng kalaban ay lubos na nahihigitan ng kanyang lakas. Maaari siyang patayin sa isang iglap. Sa pag-iisip nito, natakot ang warrior na nakasuot ng itim. Ang kalaban ay malinaw na may kultibasyon lamang na antas ng isang one star na hari, ngunit ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay labis siyang nabigla. Not to mention the warrior in black, even Fatiluo and the three two-star bodyguards behind him looked surprised dahil ang lakas ni Lin Zuan ay muling lumampas sa kanilang inaasahan. Ngayon, maaari ba akong magsama ng mga tao? Malamig na tanong ni Lin Zuan. Pwede. Nahihirapang tumango ang warrior in black, hindi siya nang ahas na lumaban ngayon dahil nasa kamay ng kabilang partido ang buhay niya. Let's go. Tumalikod si Lin Zuan, hinayla si Namorong Ching at Shen Jingqiu, at pagkatapos ay naglakad ang grupo patungo sa ikatlong palapag. Antigo ang ikatlong palapag at napakatahimik. Kakaunti lang ang tao sa loob, pito o walo lang. Sa sandaling ito, ang mga mata ng lahat ay nakatingin sa hagdan. Dahil hindi nila inaasahan na bukod sa kanila ay may makakasabay pa sa ikatlong antas na ito. The next moment, natigilan yung mga yun kasi sobrang daming tao sa third floor. Isang lalaking matabang nakasuot ng gintong robe, kasunod ang tatlong bodyguard na nakaitim. Sa kabilang banda, may isang gwapong binata, at sa tabi niya ay may tatlong nakamamanghang dilag. Sa tabi nito ay isang pulang ahas na may apat na sulok, at isang snow white monkey sa itaas. Tunay nakamanghamang ha ang pangkat na ito. Sa mga sandaling ito, natigilan ang lahat ng nasa ikatlong palapag. Hindi nila inaasahan ang napakaraming tao na darating. Pero may bakas ng pagtatampo sa mga mukha nila dahil natuklasan nila na marami sa kanila ang may antas lamang ng paglilinang ng isang one-star na hari. Napakahina ng taong ito na hindi man lang makaakyat sa ikalawang palapag. Paano kaya siya nakapasok sa ikatlong palapag? Damn it, bakit ang daming basurang pinapasok ng lalaking iyon sa gate? Holy shit, sinong tinatawag mong basura? Si Fatty Luo at Dark Red Dragon ay parehong tumalon. Siyempre ibig sabihin sa lakas mo, Maglakas loob ka pa rin pumunta sa ikatlong antas. Pagaman hindi ko alam kung paano ka nakapasok, please lumabas ka na o huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Tumayo ang isang binata na nakablo robe. Ang gwapo niya pero sobrang lamig ng mga mata niya na ikinaiinis ng mga tao. At ang mid-stage 2 star king, na may kaunting lakas na ito, ay naglakas loob pa rin magsalita ng walang kaparirekan sa harap ko. Umuso si Fatty Luo ng may pang-aalipusta. Terra, halika, tuturuan kita kung paano maging tao. Nagngangalit din ang madilim na pulang dragon. Tulad ni Lin Zuan, ang kanyang lakas ay hindi mahuhusgahan ng kanyang paglilinang. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay sumulyap sa mga taong nasa harapan niya, at pagkatapos ay nagpakita ng bahagyang pagkagulat. Dahil nalaman niya na ang mga taong ito ay napakalakas, ang pinakamahina sa kanila ay ang lahat ng mid-stage na 2-star king, may ilang late-stage na 2-star king, at may isa o dalawa na ang antas ng paglilinang ay hindi malinaw. Kung iisipin, dapat mas malakas. Gayunpaman, hindi mahalaga kung siya ay malakas sa paglilinang, hindi siya isang taong takot sa gulo, dahil ang mga taong ito ay naglakas loob na pukawin siya. Tapos natural na lalaban siya. Bakit ka nakapasok? Siyempre nakarating ka dito. Hindi mo ba alam ang rules dito? Lumingon si Lin Zuan sa lahat ng direksyon ng hindi sumusuko. Bago pumunta sa totoong mundo ng mga espirito, naunawaan na niya na ito ay isang mundo kung saan ang mahihina at malalakas ay nambibiktima sa isa't isa. At personal niya itong naramdaman itong mga nakaraang araw, kaya sa lugar na ito, dapat siyang maging matatag at hindi kailanman magpapakita ng kahinaan. Dahil ang mahihina ay binubuli at minamaliit. Tanging ang mga malalakas na tao lamang ang maaaring igalang at katakutan, kaya ang saloobin ni Lin ay naging mapagpasyahan at malakas mula noong siya ay dumating sa True Spirit World. Mf, iilan lang sa kanila ang makakadaan. Naiinis na ngumuso ang lalaking na kablo robe. Maaari man o hindi, malalaman mo kung susubukan mo ito. Umakbang si Lin na may matalim na aura na nagmumula sa kanyang katawan. Napakalakas. Nagulat ang mga taong nasa kabilang panig. Hindi nila maiisip na makakapaglabas si Lin Xuanjing ng nakakatakot na aura. Pagamat mayroon lamang siyang antas ng paglilinang ng isang one-star na hari, ang kanyang lakas ay maaaring nalampasan na ng isang one-star na hari at umabot sa antas ng isang two-star king. It's really good. No wonder makakaakyat ka. Sa oras na ito, isang malamig na boses ang nagmula sa harapan. Sinundan ni Lin Zuan ang tunog at bahagyang nagulat. Ito ay isang matikas na figure, tahimik na nakaupo, napakaganda, ngunit may malamig na aura. Parang wala siyang nakikita. Kahit si Lin Zuan, sinulyapan lang siya nito. Malumanay na muling sinabi ng babae, ngunit kung pilit mong ilalabas ang mga ito, lumalabag ka sa mga patakaran, na hindi mabuti para sa kanila. Nagsalita rin ang isa pang gwapong lalaking naka-red robe. May iba't ibang circle na may iba't ibang lakas. Hindi pa sila nakakaabot sa level na ito at hindi qualified na pumasok sa circle na ito. So, ibaba na sila dali. Kalmado ang boses ng kabilang partido, ngunit may hindi mapaglabanan na utos dito. Ngunit nginisya ni Lin Zuan, ang mga patakaran ay itinakda ng mga tao, at natural na nagbabago ang mga ito ayon sa mga tao. Walang mali dito. Kung tungkol sa hinaharap, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Nang marinig ito, napakunot ang nuunang babaeng nakatalikod at walang sinabi. Malamig na ba hininga ang lalaking naka-red robe? Halata namang hindi siya nasisiyahan sa ugali ni Lin Zuan. Gayunpaman, marahil dahil sa kanyang katayuan, hindi siya kumilos. Gayunpaman, ang lalaking naka-asol na kanina ay sumisigaw, Anak, masyado kang mayabang. Hindi ito ang lugar para maging mayabang ka. Talaga, tingnan ko, anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para turuan ako ng leksyon. Nakatutok ang mga mata ni Lin Zuan at kumislap ng malamig na liwanag. Pagkatapos ay humakbang siya patungo sa lalaking nakablo. Naglakas loob kang makipaglaban sa akin at maghanap ng kamatayan. Galit na galit ang lalaking nakaasol at mabilis na nagcounterattack, habang ang iba ay nakasimangot din. Gayunpaman, hindi nila siya pinigilan dahil gusto din nilang basagin ang espiritu ni Lin Zuan. Boy, ang yabang mo. Ngayon tuturuan kita kung paano kumilos. Ngumuso ang lalaking nakablo, saka itinuro ang kanyang daliri. Piglang, isang asol na ilaw ang lumabas, lubhang nakakatakot, at mabilis na sinaksak si Lin Zuan. Ang sword energy na ito ay asul ng dagat at may dalang nakakatakot na kapangyarihan kahit na ang unang yugto ng Two Star King ay hindi makakalaban dito. Pagamat mayabang ang taong asul na usok, ang kanyang lakas ay napakalakas, nahihigitan pa niya ang mandirigmang nakaitim na nakadamit na nagbabantay sa pinto noon. Lin Zuan, magingat ka. Nag-aalala si Merong Ching at ang iba pa sa likuran niya. Napatingin sa kanya yung mga katapat niya nang nakangisip. Si Lin Zuan ay mukhang kalmado, tumingin sa asul dagat na enerhiya ng espada, at mabilis na kumilos. Dahan-dahan niyang itinaas ang palad niya at itinulak ito palabas ng paalang. Bakit siya naglakas loob na lumaban ng walang laman ng mga kamay? Talagang hinahanap niya ang kamatayan. Naiinis ang isang tao sa kabilang banda. Pagaman si Bai Shan ay nasa gitnang yugto lamang ng isang dalawang star na hari, siya ay talagang makapangyarihan. Lalo na ang kanyang Zinu Sword Shi, na napakalakas. Kakaunti lang ang mga kalaban sa parehong antas. Ang taong ito ay naglakas loob na lumaban ng walang kamay. Talagang hinahanap niya ang kamatayan. Napangisi ang lahat, iniisip na patay na si Lin Zuan. Gayun paman, sa susunod na sandali, ang kanilang mga ekspresyon ay natigil, at kahit ang malamig na babae ay nagpakawala ng mahinang buntong hininga. Dahil sa mga kamay ni Lin Zuan, hindi mabilang na mga cyan na ilaw ang sumisikat, mabilis na kuminang, bumuo ng saiyan vortex, at sumabog pasulong. sulong. Piglang, ang Zinu Sword Chi ay nakatagpo ng vortex, mabilis na naagnas, at pagkatapos ay naging espiritual na enerhiya na hinihigop ng asol na vortex. Anong basag? Paano ito posible? Nagulat ang lahat, at ang naka-blue shirt na binata na si Bai Shan ay natakot din imposible, paano mo masisira ang aking Zinu Sword Shi? Laking gulat niya. Dapat mong malaman na ang kanyang Zinu Sword Shi ay isang middle level na martial arts sa earth level, napakalakas, at kakaunti ang mga tao sa parehong level ang kanyang kalaban. Gayunpaman, bago pa siya makapag-react, naikuyong ni Lin Zuan ang kanyang mga palad, at pagkatapos ay naglaslas din ng science sword energy. Damn! Nang makita ang lakas ng espada na ito, biglang nagbago ang mukha ng binata mula sa lansyan sa tapat. Mabilis ding lumiit ang mga pupil ng ilang tao sa paligid niya. Dahil ang sword energy na ito ay sobrang nakakatakot, ito ay mas malakas kaysa sa sword energy na ginamit ng lalaking nakaasul noon. Nguso, umuso ang binata na nakaasul, ikanaway ang kanyang kamay, naglabas ng isang simpleng kalasag, at lumaban. Gayunpaman, ang kalasag na ito ay hindi binago ng espiritual na kapangyarihan, ngunit isang kayamanan. Isa itong semi-earth level treasure weapon na may nakakatakot na kapangyarihan. Sa katunayan, sa true spirit world, bihira ang mga kayamanan sa antas ng lupa. Pagamat mas marami ang mga ito kaysa sa kontinente ng Chano, nasa kamay pa rin sila ng mga nangungunang puwersa. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng semi-earth level na kayamanan na ito ay ilang beses na mas malakas kaysa sa nasa continent. Pagkatapos ng lahat, ang martial arts dito ay napaka-develop, at ang kalidad ay natural na mas mahusay. Pagtawag sa sinaunang kalasag, nakahinga ng maluwag ang binata na nakaasol. Halata na tiwala siya sa kanyang depensa. Ngunit sa sumunod na sandali, sumigaw siya dahil ang berdeng enerhiya ng espada na natama ni Lin Zuan ay tumama sa kanyang kalasag, naputol agad ito sa kalahati, at pagkatapos ay ang lakas ng espada ay tumama sa kanya ng gusto. Buti na lang, nakasuot pa rin siya ng inner armor, na hamarang sa sword energy at hindi nahati sa kalahati. Gayunpaman, ang nakakatakot na kapangyarihan na nasa sword energy ay nagpatalsek pa rin sa kanya. Ang binata na nakaasol ay lumipad palabas ng patiwarik. Bakit nabigo si Baishan? Nagulat ang ilang hari sa paligid. Hindi nila inaasahan na matatalo si Baishan, at natalo siya sa isang galaw. Sino ang kabilang partido? Ang lakas niya. Gayunpaman, alam nilang lahat ang mga henyo sa Dokshun Empire, at wala talagang ganoong tao. Baka galing sa ibang bansa. Maraming tao ang nalito at tinitigan si Lin Zuan na may hindi magandang ekspresyon sa kanila, dalawa sa kanila ang may masamang ugali, tumayo sila at gustong kumilos. Ngunit sa oras na ito, ang malamig na babae ay nagsalita, Sige, huwag ka nang makipag-away. Tama siya. Ang mga patakaran ay itinakda ng mga tao. May kakayahan nga siyang baguhin ang mga patakaran. Kalimutan na natin ito sa pagkakataong ito. Nang marinig ito, ang lahat ay mas nabigla, mas nabigla kaysa noong nakita nila ang pagkatalo ni Bai Shan dahil alam nila ang identity ng aloof na babaeng iyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, kahit siya ay bamuka ang kanyang bibig, kaya't mahirap para sa mga taong ito na kumilos muli. Kaya naman, malamig lang silang umungol. Muling itinaas ng malamig na babae ang kanyang ulo at tumingin kay Lin Zuan, ano ang pangalan mo at saan ka nang galing? Lin Zuan, kung tungkol sa pinagmulan, natatakot akong hindi mo alam kahit sabihin ko sa iyo. Lin Zuan Ilang hari sa kabilang panig ang bumulong, halatang sinusubukang alalahanin ang pangalang ito. Sa oras na ito, lumakad din si Fatiluo at nakangiting sinabi, "Kung ayaw mong makipag-away, paano kung maupo na lang tayo at magkwentuhan?" "At sino ka?" malamig na tanong ng isa sa kanila. Obviously, ang kabilang partido ay kasabwat ni Lin Zuan, kaya hindi nila siya babasahin. Maangas na sinabi ni Fatiluo, ang apelyido ko ay Luo. Nataranta rin si Lin Suan nang marinig niya ito. Dahil hindi ito ang unang pagkakataon na sinabi ito ni Fati Luo, ngunit ang mga taong nauna sa kanya ay walang reaksyon. Sa katunayan, sa pagkakataong ito, marami na rin ang nalilito. Dahil hindi nila alam na may pamilyang nagngangalang Luo sa Dokshuan Empire na napakalakas. Ngunit bahagyang kumunat ang nuo ng malamig na babae at sa katila may naalala. Ano ang kinalaman ni Luo Badow sa iyo? Hehe, guess what? Nakangiting sabi ni Fatty Luo at hindi sumagot. Pero proud na proud ang ekspresyon ng mukha niya. Nang makita ang tagpong ito, mas naging solemn na ang expression ng malamig na babae habang ang mga nasa paligid niya ay parang gulat na gulat. Hindi ba nangingibabaw si Luo? Hindi naman talaga siya kamag-anak ni Luo Badao di ba? Huwag kang katawa-tawa, paano napunta rito ang isang walang katulad na tao? Pukod dito, mayroon lamang dalawang star na hari sa tabi niya, na hindi ang kop para sa field ng status card na ito. Ang isang grupo ng mga tao ay nag-uusap at labis na nalilito, ngunit si Fatiluo ay hindi nagpaliwanag, sa halip, siya ay naupo ng walang ingat. Pagkatapos, sunod-sunod ding umupo si Lin Zuan at ang kanyang partido, at sa oras na ito, muling nagsalita si Fatiluo. Luo. Narinig ko na si Fairy Chuyu ay may walang katulad na kakayahan. I wonder if I can open my eyes this time. Oh, you know me. This time naman ang malamig na babae na nagulat. Siyempre, kung hindi ano ang gagawin ko dito. Nang marinig ito, napakunot din ang nuunilin zuan. Alam niyang ang malamig na babae sa kanyang harapan ay marahil ang disipulo ng alchemy sect. Bahagyang tumango si Chu Yu, pagkatapos ay binaligtad ang kanyang kamay ng Jade, at ilang matengkad at malinaw na bote ng Jade ang biglang lumitaw, kung saan may matengkad na likido. Pagkatapos, nagbuhos siya ng ilang patak sa Four Beast Soup, at isang malakas na aroma ang mabilis na lumabas. Hindi lang iyon, may nakatikip pang ang ilaw na kristal. Is this the exquisite liquid? It's really magical. Tuwang-tuwa si Fatiluo, Luo, Brother Lin, ang Katanji-tanging likidong ito ay kakaiba. Ito ay ginawa mula sa limampung uri ng mahahalagang elixir. Kapag ipinaray sa apat na beast soup na ito, masasabing napakasarap nito. Pukod dito, ang enerhiyang nakapaloob dito ay lubhang nakakatakot at maaari pang ang magpalaki ng kaltibasyon ng hari. Kaya mahiwaga, nagulat si Lin Zuan, at ang iba ay naiinggit. Gayunpaman, gumawa lamang si Chu Yu ng dalawang mangkok at pagkatapos ay huminto. Malinaw, ang mga katanji tanging likidong ito ay lubhang mahalaga, at maging siya ay hindi gustong gamitin ng mga ito ng labis. Haha, kuya, hindi ako magalang. Mabilis ang paningin ni Fatty Luo at kumuha ng mangkok. Nang makita ito ng ibang tao, labis silang nainggit. Gayunpaman, walang nang ahas na agawin ito, dahil masyadong kaduda-duda ang pagkakakilanlan ni Fati Luo. Pagamat hindi sila naniniwala na si Fati Luo ay may kaugnayan sa alamat na si Luo Ba hindi sila nang ahas na kumilos. Kung totoo, mamamatay sila. Kaya itinuon nila ang kanilang mga paningin sa isa pang mangkok. Ngunit sa sumunod na sandali, naging berde ang mukha ng mga haring iyon dahil isa pang mangkok ang kinuha ni Lin Zuan. Kamatayan sa korte, mapangahas. Anak, ibaba mo yan dali. Sunod-sunod ang malamig na sigaw. Malinaw, wala silang pag-aalinlangan tungkol kay Lin Zuan. Sa malamig na singhot, agad na kumilos ang dalawang tao. Medyo mas malakas ang aura ng dalawang haring ito kaysa sa maninblo kanina. Nagtama ang dalawa na parang kidlat at walang awa. Piglang nang inag ang kawalan, kumurap ang mga ron, at mabilis na binalot ng liwanag si Lin Zuan. Roll Malamig na sumigaw si Lin Suan at agad ding kumilos. Katulad ng isang asol na dragon na lumalabas sa dagat, na ang lakas nito ay umaabot sa sukdulan, si Lin Suan ay nagwagayway ng dalawang palad ng sunod-sunod at mabilis na lumaban sa dalawang hari. Isang mahinang boses ang tumunog, dahilan upang mabilis na manginig ang kawalan. Kung hindi dahil sa pagsupil sa maraming hari dito, jin iba na sana ang buong gusali, ngunit kahit ganoon, may mga bitek sa kawalan. Sa dalawang sigaw, mabilis na umatras ang dalawang haring kumilos, sobrang pangit ng mga mukha. Halata na natalo sila sa kamay ng kagubatan. Damn it, hinding hindi siya magiging ganoon kalakas. Ang dalawang hari ay tumingin kay Lin Zuan sa gulat at nagngangalit ang kanilang mga ngipin, ngunit hindi sila nang ahas na kumilos muli. Kanina lang, sinubukan nilang dalawa ang lahat, kulang lang sa paggamit ng King's Domain, pero kahit ganoon, hindi sila nagpatalo. Ito ay mahirap para sa kanila na paniwalaan. Mabilis na itinaboy ang dalawang hari. Pagkatapos ay tumingin si Lin Zuan sa paligid, kung sino pa ang hindi nasisiyahan ay maaaring lumabas sa lalong madaling panahon. Kung hindi, wala kang pagkakataon. Napaka-confident ng boses na ito. Boy, masyado kang mayabang. Huwag mong isipin na kaya mong maging mayabang dahil lang kaya mong talunin ang mid-two star king. Ito ay hindi isang lugar kung saan maaari kang maging mayabang. Isang marilag na boses ang tumunog, na naglalaman ng matinding babala at nakakatakot na pamimilit. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, maraming mga hari ang nagulat. Dahil ang nagsalita ay isang two star late stage king. Pagamat may isang salita lamang na pagkakaiba sa pagitan ng mid-term at late stage, malaki ang pagkakaiba sa kapangyarihan. Mula sa pagganap ng ilang two-star midterm king, makikita natin kung gaano kalakas ang haring nagsasalita. Ito ay isang binata na nakasuot ng pulang damit. Malamig niyang tiningnan si Lin Zuan. Ibaba mo ang mangkok ng sabaw, hindi kita hawakan. Kung hindi, ang mga kahihinatnan ay hindi isang bagay na maaari mong tiisin. Hehe, kung kumilos si Yuhay Waxen, siguradong patay na ang batang iyon. Sigurado iyan. Si High Woxen ay isang late stage to Star King. Nakakatakot ang kanyang lakas. Kahit gaano kalakas ang batang iyon, hindi niya ito mapipigilan. Emph, hayaan mo siyang maging mayabang at tingnan kung paano siya mamatay mamaya. Kung maglakas loob siyang labanan tayo, ito ang magiging kapalaran niya. Ang mga haring natalo noon ay tuwang-tuwa sa mga sandaling ito. Halata ang tiwala nila sa lalaking nakapula. Sino ang nang ahas na pigilan ako? kumunot ang nuun ni Lin Zuan, maaari mo ring makuha ang gusto ko. Kung hindi mo tinanggap, pwede kang kumilos. Huwag kang magsalita ng kalokohan. Walang takot si Lin Zuan. Okay, okay, boy, mukhang hindi mo talaga alam kung paano mabuhay o mamatay. Galit na galit si Hai Waxan, ang lalaking naka red robe. Ayon sa aking cultivation level, ayokong ay bulika, ngunit dahil hindi mo alam kung ano ang gagawin, Mapipigilan lang kita, malamig na sabi ni Hai Waxen. Napakaraming kalokohan. Umisi si Lin Zuan, direktang kinuha ang mangkok ng sopas at iniabot ito kay Merong Ching Cheng at sa iba pa. Subukan mo, dapat masarap. Nang makita ang eksenang ito, agad na lumubog ang mukha ni Hai Waxen. Hindi pinakinggan ng kabilang partido ang kanyang babala at naglakas loob na agawin ang gusto niya sa publiko, naghahanap talaga siya ng kamatayan. Sa susunod na sandali, kumilos siya ng walang awa. Isang malaking asol na kamay, tulad ng isang bituin, ang mabilis na inabot at hinawakan si Lin Zuan. Ang malaking asol na kamay ay namumukadkad ng liwanag, na may dalang nakakatakot na aura, at nabasag ang kawalan malapit sa Lin Zuan sa isang iglap. Nakakakilabot, nakakatakot talaga. Ang huling yugto ng Two Star King ay higit na nakahihigit sa mid-stage ng Two Star Stage. Kahit na, ang kapangyarihang ito ay madaling pumatay sa mid to star king. Hindi katakatakang si High Woxen ay sobrang kumpiyansa, mukha siyang talagang nakakatakot. Natatakot ako na baka masupol siya ng kakaunting taong naruroon. Ang ilang mga hari sa paligid ay tumingin sa tagpong ito na may maputlang mukha at takot na takot. Ngunit ang panig ni Lin Zuan ay sobrang tahimik, dahil binuksan ni Lin Zuan ang Dragon Sword Domain at binalot si Merong Ching at iba pa. Ang malaking asul na kamay ay nakakatakot, ngunit hindi nito maalog ang kanyang Dragon Sword Domain. Nang walang anumang pag-aalala, hindi na nagdalawang isip si Lin Zuan at mabilis na sumuntok. Sa isang suntok, yumanig ang kawalan. Ang kanyang braso ay parang isang asul na dragon, umaangat sa hangin, mabilis na gumagalaw sa kawalan, at hamampas sa malaking asul na palad. Boom! Piglang ng inig ang buong kawalan. Dahil sa nakakatakot na aura na iyon, namutla at nang inig ang ilang hari sa kanilang paligid. Naramdaman ni Haywaksan ang lakas ng suntok na ito at nagbago ang kanyang ekspresyon. Pigla siyang umungol ng galit, kumikinang ang mga mata. Muling tumaas ang momentum ng buong tao. Obvious naman nalalabasan na siya. Gayunpaman, hindi man lang siya binigyan ni Lin Zua ng pagkakataon. Sa mahinang sigaw, isang malaking puwersa ang muling lumabas sa kanyang katawan at bumuhos sa kanyang kamao. Piglang naglabas ng maliwanag na berdeng ilaw ang nakasisilaw na kamao at tumama ng malakas. Boom! Off! Hindi makayanan ni High Watson. Ang kanyang malaking asol na kamay ay nahati sa isang iglap, at ang kanyang buong katawan ay lumipad pabalik. Nagspray ang dugo sa langit. Ang oras ay tila tumigil sa isang iglap, na tanging ang figure ni High ang lumilipad palabas. Natigilan ang lahat, maging si Chu Yu, na laging malayo, ay labis na nagulat. Dahil walang nag-aakalang kayang tangeyan ni Lin Zuan ang High sa isang suntok. Dapat mong malaman na si High ay isa ng late stage to Star King, at ang kanyang lakas ay nakakatakot. Ang tanging makakatalo sa kanya dito ay malamang na si Fairy Chu Yu. Pero ngayon, natangay siya ng isang One Star King. Kung hindi niya ito nakita ng sarili niyang mga mata, hindi siya maniniwala. Paano, kwalipikado ba akong uminom ng mangkok ng sopas na ito? Bahagyang itinaas ni Lin Suan ang gilid ng kanyang bibig at sinabi sa malamig na boses. Ikaw, umagsak si Hai Waxan sa lupa, nanginginig sa galit nakaramdam siya ng paninikip sa dibdib, at walang pakiramdam ang buong braso niya, dahil sobrang nakakatakot ang suntok kanina. Muntik na siyang mawala ng braso. Nang marinig ang boses ng kabilang partido sa sandaling ito, nagalit siya kaya't lumuwa siya ng isang bibig ng dugo. Nakakahiya, nakakahiya talaga. Te think na hindi kayang talunin ng kanyang Mar Engel na two-star late stage king ang isang one-star king at natalo pa rin siya sa harap ng napakaraming tao, na nagbigay sa kanya ng gana na mamatay. Sa gilid, mukhang Sol M na si Ferry Chu at seryoso niyang sinabi, sino ka? Umiti si Lin Zuan at nagsabi, sinabi ko sa iyo, ang pangalan ko ay Lin Zuan. Pagkatapos ay nagtanong si Chu saang sekta kagaling? Sinabi ni Lin Zuan, hindi ako kabilang sa anumang sekta, ngunit gusto kong sumali sa Dan Sect. Natigilan sandali si Chuyu, Yu, bakit gusto mong sumali sa Alchemy Sect? To be honest, masyado siyang nabigla. Hindi ko inaasahan na ang kabilang partido ay gagawa ng ganoong kahilingan sa oras na ito. Sa oras na ito, sinabi rin ni Luo sa gilid, oo, kaya ko siya dinala rito. How about it, sa tingin mo okay lang ang kapatid ko? Sa tabi nila, si Namerong Ching Cheng, Shen Jingqiu, at luobing ay humigup ng espiritual na sopas, at pagkatapos ay iniabot ito kay Lin Zuan. Tumawa si Lin Zuan, humigup ng malalim, at pagkatapos ay nagsabi, masarap ang lasa. Napakurap si Chuyu, at bigla niyang naramdaman na ang binata sa kanyang harapan ay tila napaka-interesante. Kayat ngumiti siya at sinabi, sa iyong mga kakayahan, napakadaling sumali sa Dan Sect. Pero nagtataka ako. Ano ang silbi ng pag-aaral ng elixir sa iyong edad? Alam mo, basta may lakas ka at pera, pwede kang bumili ng kahit anong tableta. Matapos marinig ito, ngumiti rin si Lin Suan at nagsabi, malika sa pagkakataong ito. Ako mismo ay isang alchemist. Oh, ikaw ang alchemist, nagulat si Chu Yu. Sa totoo lang, bago ito, wala talaga siyang nakitang senyales na si Lin Suan ay isang alchemist. Ngunit alam din niya na maraming kakaibang tao sa totoong mundo ng mga espirito, at walang imposible sa pagiging alchemist ng kabilang partido. Pero dahil siya ang elixir master, siguradong naman na niya ito sa kanyang amo. Ngunit bakit gusto ng kabilang partido na sumali sa Dan sect? Ito ay nagduda sa kanya, at siya ay naging lihim na maingat. Pigyan mo ako ng dahilan. Tanong ni Chuyu sa malalim na boses. Umiti si Lin Zuan at sinabing, napakasimple nito. Pagamat isa akong alchemist, hindi ako magagapi. Nasa alchemy sect ang gusto ko. Halimbawa, mas mahusay na mga recipe at mas mahusay na mapagkukunan. Tama ang kanyang sinabi, ngunit hindi ito ang kanyang pangunahing layunin, Ang kanyang pangunahing layunin ay matupad ang nais ni Haring Niwa. Siyempre, hindi siya magsasalita tungkol dito dahil hindi pa rin niya alam kung gaano karami ang mga kaaway ni Haring Niwa. Ang lahat ng ito ay kailangang maghintay hanggang sa makapasok siya sa Dan Sect. Pagkatapos pakinggan ang mga salita ni Lin Zuan, nag-isip si Chuyu ng malalim at hindi nagsalita. Lalong imposible para sa iba na magsabi ng kahit ano, dahil ang dating lakas ni Lin Zuan ay napigilan na silang lahat. Saglit, medyo tahimik ang buong ikatlong palapag, at maging ang hangin ay medyo mapurol. Nariyan lamang ang mga tunog ni Fatty Luo na masayang umiinom ng sopas, at ang mga tunog ng Dark Red Dragon at ang Snow White Monkey na nag-aaway para sa isa't isa. Saglit na nag-isip si Chuyu at pagkatapos ay nagsabi, maaari ko talagang irekomenda na sumali ka sa Dan Sect, ngunit mayroon akong kondisyon. Nagtanong si Lin Zuan, oh, ano ang mga kondisyon? Dumi a favor. Malapit nang magkaroon ng competition sa Daxuan Empire. Gusto kong sumali ka. Nalilito si Lin Zuan, makilahok sa kompetisyon. Sinabi ni Chu Yu, oo, tama, lumahok sa kompetisyon ng martial arts. Sa totoo lang, dinala ko ang mga taong ito dito para sa parehong layunin sa oras na ito. Ang Martial Arts Conference ng Dokshun Empire na ito ay tungkol sa pamamahagi ng lakas sa ilang mga prinsipe at prinsesa. Bilang isang mabuting kaibigan ni Princess Kaidai, Natural na kailangan kong tulungan siyang manalo sa ilang mahuhusay na tao para sumali sa digmaan. Lahat sila ay mga kandidato, at kabilang sa kanila, ang Hiwaxan ang pinakagusto ko. Pero hindi ko ine-expect na sobrang hina niya kaya isang galaw mo lang siya natalo. Sa pagsasalita tungkol dito, malamig na tumingin si Chuyo kay Hiwaxan. Piglang naging malungkot ang mukha ni Hiwaxan, at nais niyang makakita siya ng bitek sa lupa at gumapang dito. Simula nung natalo mo siya at nagpakita ng sobrang lakas, bagay na kandidato ka talaga. Kung papayag ka sa hiling ko at humarap kay Princess Kaidai, tutulungan kitang mag-apply para sumali sa dance sect. Maniwala ka sa akin, sa aking lakas, tiyak na papayagan kitang sumali sa dance act. Gayunpaman, ang lahat ay nakasalalay sa iyong pagganap. Matapos marinig ito, nagkibit-balikat din si Lin Zuan, napakasimple ng pagsali sa isang martial arts competition. Akala ko wala lang. Okay, pumayag ako sa hiling mo. Bagaman ang iyong lakas ay lampa sa inaasahan, gusto kong ipaalala sa iyo na maraming makapangyarihang tao sa Dakshun Empire, at maraming mahuhusay na tao sa mga nakababatang henerasyon. Marami pang ang mga 3-star king level genius ang kasali, kaya mas mabuting mag-ingat ka. Alam ko, tumango si Lin Zuan. Pagkatapos, umalis si Lin Zuan at ang iba pa dahil malinaw na naitanong niya na ang Martial Arts Conference ng Duxun Empire ay ginanap sa Imperial na lungsod. May higit pa sa isang buwan na natitira at binalak ni Lin Zuan na umalis kaagad patungo sa Imperial na lungsod ng Duxun Empire. Sumunod din si Fatty Luo. Tumingin siya kay Lin Zuan at nakangiting sinabi, "Hai Kuya." hindi ko akalain na magkakatuluyan ulit tayo. Curious na tanong ni Lin Zuan, bakit, kasali ka rin sa Martial Arts Conference na ito? Relate talaga ito sa Martial Arts Conference, pero hindi ako dumadalo sa Martial Arts Conference. I am here for another thing. Anong meron? Siyempre ito ay isang laro ng pagsusugal. Ang isang pagkakataon tulad ng isang martial arts tournament ay natural na isang magandang pagkakataon upang kumita ng pera. Umiti si Fatiluo at sinabing, "Ngunit ngayon kailangan kong makipagkita sa isa pang matandang kaibigan, kaya hindi ako makakasama sa iyo sa Imperial City." "Ayos lang, gagawin ko muna ang trabaho mo," sabi ni Lin Zuan. "Pagkatapos ay magkita tayo sa Imperial City," nakangiting sabi ni Fatiluo. But then, he whispered a reminder, "Brother, let me give you a piece of advice." nakaka eye talaga itong tatlong babaeng dinala mo. Okay lang para sa mga nakababatang henerasyon. Kung naaakit ka ng ilang matandang halimaw, natatakot akong mahihirapan kang makatakas. Kung talagang taga-ibang bansa ka, hayaan mo silang sumali sa isang sekta. Sa ganoong paraan, ang kanilang kaligtasan ay protektado. Maraming lugar sa Dokshun Empire na may mga dojo, lahat ay pinapatakbo ng mga pangunahing sekta masusubok doon ang qualifications ng mga warriors. You might as well go there and try it. Mabuti naman. Tumanggo si Lin Zuan, kailangan talagang isaalang-alang ang bagay na ito. Dahil sa susunod, sasali siya sa sect at si Merong Ching Cheng at iba pa ay hindi mga alchemist, kaya halatang imposibleng sumali sa sect. Kailangan niyang ayusin ang isang lugar para sa kanila upang magawa niya ang iba pang mga bagay ng may kapayapaan ng isip. Natural na alam ito ni na Merong Xingcheng, Shen Jingqiu at iba pa. Kaya naman tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Ang grupo ng mga tao ay nagpaalam kay Fatiluo at mabilis na umalis sa kalsada. Si Lin Zuan at ang kanyang partido ay umalis sa kalsada, naghahanda na tumungo patungo sa imperial na lungsod. Pero on the way, kailangan muna nilang pumunta sa Kangyu City dahil may dojo doon kung saan masusubok ang kakayahan ng mga mandirigma, at tama lang nasubukan ni Merong Ching Cheng at ng iba pa ang kanilang mga sarili upang sila ay sumali sa isang magandang sekta. Hindi nagtagal pagkaalis ni Lin Zuan at ng iba pa, nakuha rin ng pamilya Zhao ang balita. Dahil ang pamilya Zhao ang nasa likod ng Iron Fist Pirates, at pinatalsik ni Lin Zuan ang lahat ng hari ng Iron Fist Pirates sa publiko, kaya natural na labis na galit ang pamilya Zhao. Nagpadala sila ng mga eksperto para arestuhin si Lin Suan at ang kanyang partido. Sa hindi inaasahang pagkakataon, maagang umalis si Lin Suan at ang iba pa. Galit na galit ang mga amo ng pamilya Jiao nang makaligtaan nila ang target, ngunit hindi sila sumuko at mabilis pa rin siyang hinabol. Ang sinumang maglakas loob na saktan ang pamilya Jiao ay mapuputol. Sa pagkakataong ito, nagpadala ang pamilya Jiao ng tatlong two-star late stage na hari. Bilang karagdagan, mayroong maraming dalawang star mid-level at one star na mga hari. Masasabing sobrang nakakatakot. Tila determinado ang pamilya Zhao na patayin si Lin Zuan at ang iba pa. Mabilis silang nangulekta ng impormasyon at sa wakas ay natukoy na si Lin Zuan at ang iba pa ay pumunta sa Kangyu City. Piglang tumikim ang tatlong yumaong two-star king. Kahit gaano kakalayo, hindi ka makakatakas sa yakap ng pamilya natin Zhao. Pumunta tayo sa Kangyu City at patayin ang batang iyon. Pagkatapos, ang mga haring ito ng pamilya Zhao ay mabilis na lumipad patungo sa lungsod ng Kangyu. Napakaunlad ng lungsod ng Kangyu at maraming mandirigma, dahil naririto ang Kangyu Dojo. Maaaring subukan ng Dojo na ito ang mga kwalifikasyon ng mga mandirigma, at ang mga resulta ng pagsusulit na ito ay ipapadala sa mga pangunahing sekta. Kapag natuklasan ng isang natatanging talento, darating ang mga tao mula sa lahat ng malalaking sekta upang suportahan siya. Masasabing ito ay isang napakahusay na pamamaraan sa pagpili ng mga talento. At ang pamamaraang ito ay nagbigay din ng isang malaking sekta na may maraming mahuhusay na mandirigma. May mga tao pangaraw na nakapasa sa pagsubok na ito at nakapasok sa maalamat na Holy Land. Siyempre, matagal na iyon. Sa nakalipas na ilang daang taon, walang sino man sa Kangyu Dojo ang nakapasok sa banal na lupain. Ang pinakamaganda ay mga kaakibat na sekta lamang na pumapasok sa banal na lupain. Gayunpaman, hindi pa rin ito nakakaapekto sa sigasig ng lahat. Si Lin Zuan at iba pa ay dumaong sa Kangyu City at sumugod patungo sa Kangyu Square. Haito, aling mga sekta sa tingin mo ang mapapasok nila? Tanong ni Lin Zuan. Ang Suci ay inalis niya, ngunit ang Kuritsuchi ay naging isang maliit na punyal na nakadikit sa kanyang buhok na parang isang hairpin. Nang marinig ang boses sa sandaling ito, dahan-dahan ang sinabi ni Kuritsuchi, mahirap sabihin. Hindi ko pa ito partikular na nasubok, ngunit hindi bababa sa ito ay isang kaakibat na sekta ng banal na lupain. Kung makapasok sila sa Holy Land, depende sa swerte nila. Nang marinig ang boses ni Suci. Tumanggaw si Lin Zuan. Hindi naman masama, mas maganda kaysa sa inaasahan. Dahil kahit na ang Dansek na pupuntahan niya in the future ay subsidiary force lang ng Holy Land. Sa kapangyarihan ng dugo ni na Merong Qingcheng at Shen Jingqiu, ang sekta na gusto nilang salihan ay tiyak na hindi hihigit sa Dan Sect. Ang pagdating ni Lin Zuan at ng iba pa ay nagdulot ng matinding kaguluhan. Maraming tao ang tumingin kay Merong Ching Cheng at sa iba pa at naglalaway, May ilan pa nga na nag-aakalang gwapo sila at gustong makipag-usap. Gayunpaman, agad na natakot si Lin Zuan. Pabae niya ito, at hindi siya papayag na ipoach siya ng iba. Uminto ang grupo sa Kangyu Square, ngunit hindi agad gumakbang upang subukan ang kanilang mga kwalifikasyon at talento. Dahil hindi nila alam kung paano ito susuriin. Wala pang ganoong bagay sa kontinente ng Chanwu. Pero pagkaraan ng ilang sandali ay naunawaan na nila. Ang pagsubok ay napakasimple. Mayroong ilang mga kulay na ilaw na haligi sa harap mo. Kailangan mo lamang ilagay ang iyong kamay sa mga ito upang maisaaktibo ang mga may kulay na ilaw na haligi. Ang kulay na haligi ng liwanag ay nahahati sa sampung bahagi sa kabuuan. Kung mas maraming liwanag ang pinasisigla nito, mas mataas ang talento. Kung tungkol sa mga prinsipyo at pamamaraan na kasangkot, hindi alam ni Lin Zuan at ng iba pa. Gayunpaman, ayon kay Kuretsuche, ang mga light pillar na ito ay ginawa sa banal na lupain, at ang mga ito ay lubhang mahiwagang. Matapos manood ng ilang sandali, nalaman ni Lin Zuan na ang Dakshun Empire ay hindi nakakatakot gaya ng kanyang inaakala. Pagamat maraming hari at maraming henyo, natatakot ako na wala pang ganoong walang katulad na halimaw. Ito ay normal din. Kahit na mayroon, ito ay inalis ng mga pangunahing banal na lugar. Iyon ang Panginoon ng buong tunay na daigdig ng mga espirito. Pause. Isang binata sa edad na 20s ang humakbang at pinaandar ang haligi ng liwanag, na naglalabas lamang ng limang sinag ng liwanag. Piglang naghiyawan ng mga tao. Dahil ito ay itinuturing na isang napakahusay na henyo, at ang mga ordinaryong mandirigma ay maaari lamang magbigay ng inspirasyon sa dalawa o tatlong sinag ng liwanag. At ang mas mahusay na mga henyo ay ang mga mula sa ikatlo o ikaapat na antas. Masasabing maganda ang pagpapasigla ng limang sinag ng liwanag sa mga henyo. Hindi nagtagal, tuwang-tuwa na tumabi ang binata sa edad na 20 anyos. Alam niyang tiyak na may darating na susando sa kanya. Pagkatapos niya, humakbang ang isa pang sampung taong gulang na batang babae. Ang babaeng ito ay may misla na mukha at mga kilay na may dahon ng willow, at may dalang amoy kapag siya ay naglalakad. Inilagay ni Chen Chen ang kanyang maliit na kamay sa liwanag na haligi, at pagkatapos ay lumiwanag ang pitong sinag ng liwanag. Heaven, hindi ba ako nasilaw? She actually inspired seven rays of light. Henyo, ito ay isang nangungunang henyo. Matagal na simula nang lumitaw ang ganoong henyo. Siguradong mapapasukan niya ang mga kaakibat na sekta ng Holy Land. Sa sandaling ito, hindi mabilang na mga mandirigma ang nagtipon-tipon sa Kang Yu Square. Nang makita nila ang eksenang ito, lahat sila ay napabulalas at tumingin sa magandang babae ng may inggit. At itinaas din ng dalaga ang kanyang maselang munting mukha, na may kaunting pagmamataas sa kanyang ekspresyon para siyang munting prinsesa, napapaligiran ng hindi mabilang na mga batang mandirigma. I can't help it. This is really shocking. Five rays of light is already considered a very good genius. Ang seven rays ay talagang isang nangungunang henyo. Ito ay tiyak na magbibigay daan sa iyo na makapasok sa mga kaakibat na sekta, ngunit may mahabang paraan pa bago ka makapasok sa banal na lupain. Dahil daw para makapasok sa Holy Land, kahit sampung sinag ng liwanag ang kailangan. Ngunit ito ay masyadong mahirap. Hindi banggitin ang sampung sinag ng liwanag, kahit ang walong sinag ng liwanag ay bihirang nasisindi. Sa makatuwid, ang babaeng iyon ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa pitong sinag ng liwanag, na isa ng napakagandang pag-iral. Pagkatapos ng babaeng iyon, maraming mandirigma ang dumating upang subukan. Gayunpaman, wala ng henyo na ikinagulat ng lahat, at ang pinakamagaling ay nagsindi lamang ng anim na sinag ng liwanag. Nang makita ang eksenang ito, lalo pang naging proud ang dalaga, tumaas baba ang kanyang baba, na parabang wala siyang pakialam kahit kanino. Ching Cheng, pumunta at subukan ito. Sa sandaling ito, nakangiting sabi ni Lin Zuan. Okay. Umiti at tumango si Merong Ching Cheng, pagkatapos ay binitawan niya ang kamay ni Lin Zuan at naglakad pa sulong. Agad namang naakit ang mga mata ng lahat sa kanya. Wala akong magawa, napakaganda ni Merong Ching -cheng. Sa kanyang matikas na figure at magandang mukha, kasama ng ugali na iyon, para siyang diwatang bumababa sa lupa. Napakaganda niya. Pagamat napakaganda rin ang dalaga noon, natabunan siya ni Merong Ching Cheng. Napakaganda, sino siya? Bakit hindi ko alam kung kailan lumitaw ang ganoong kagandahan sa Dokshuan Empire? She's so beautiful, let alone her qualifications she can be the best in the world just for her beauty sunod-sunod na bulalas ang umalangaw-ngaw nagninangning ang mga mata ng lahat ng lalaking mandirigma at maging ang ilan sa mga babaing mandirigma ay namangha ngunit ang mayabang na babae kanina ay ngumuso, napakalungkot noong una siya ang syota ng langit at pinagtutuunan ng pansin ng lahat ngunit ngayong lumitaw si Merong Chingcheng na alis ang lahat ng atensyon iyon Walang pumapansin sa kanya, lahat ay nakatingin kay Merong Ching Cheng. Paanong siya, na napakayabang, ay nakayanan ito. Gayunpaman, kahit na ang kanyang mukha ay pangit, kailangan niyang aminin na ang kabilang partido ay napakaganda na hindi niya maihahambing sa kanya sa mga tuntunin ng hitsura. Sa sandaling ito, ang aking mga pilak na ngipin lamang ang aking naiiinggit at mahinang bamulong, ham, isang florera dahan daw ang lumapit si Merong Ching sa liwanag na haligi sa harap ng lahat. Pagkatapos, ang kanyang maselang maliliit na kamay ay ipinatong sa magaan na haligi. Napabuntong hininga ang lahat at nagmamasid ng mabuti. Kahit si Lin Zuan ay hindi maiwasang kabahan. Dahil ang pagsusulit na ito ay may kaugnayan sa kung aling sekta na si Merong Ching ang tuluyang makapasok. Nag-react at mabilis na kumislap ang sinag ng ilaw sa harapan isang paraan, dalawang paraan, tatlong paraan. Hindi nagtagal, lumiwanag ang limang sinag ng liwanag. Limang sinag ng liwanag, hindi masama, siya ay itinuturing na isang napakahusay na henyo. Yes. Coupled with her appearance, I'm afraid her absolute status will be greatly improved if she enter the sect. Maraming nag-usap at nag-usap. Bahagyang bomontong hininga ang mayabang na babae kanina, puno ng pang-aalipusta ang mga mata limang sinag ng liwanag, dalawang mas mababa sa kanya, ang nagpakita na ang talento ng kabilang partido ay hindi kasing ng sa kanya. Emph, hindi naman mahalaga kung maganda ka, pero kung hindi ka kasing talino ko, wala pa rin silbi, pagmamalaki ng mayabang na dalaga. Gayunpaman, sa susunod na sandali, siya ay natigilan, maging ang kanyang mga mata ay nanlaki, at hindi siya makapaniwala. Dahil ang limang sinag ng liwanag sa harapan ay hindi nawala at pagkatapos ay muling tumaas ang ikaanim na sinag ng liwanag. Ano pa? Nagulat ang lahat at tumingin sa harapan, hindi makapaniwala. Ang anim na sinag ng liwanag ay itinuturing na isang medyo nangungunang henyo. Hindi nila akalain na may ganito pala kagandang talento ang napakagandang babaeng ito. Gayunpaman, sa susunod na sandali, muli silang sumigaw dahil natuklasan nila ang ikapitong sinag ng liwanag. Heaven, anong nakita ko? Ang ikapitong sinag ng liwanag ay isa pang nangungunang henyo ng pitong sinag ng liwanag. Nakakaloka, nakakaloka. Napakataas ng talento ng napakagandang babaeng iyon. This is the sweet girl of heaven. Hindi lang maganda, top-notch din ang talent niya isang serye ng mga tandang ang pumasok sa isip, at lahat ay tumingin sa unahan ng may inggit. Halata na si Chirey ay itinuturing na isang nangungunang henyo. Sa ganitong uri ng talento, maaari pa ring makapasok sa mga kaakibat na sekta ng banal na lupain. Ulalas ng lahat, ngunit nagngangalit ang mayabang na babae kanina. Puno ng mali siya ang magagandang mata niya. Damit, paanong posible na maka siya ng pitong sinag ng liwanag? manliligaw, dapat nanlalokaw siya. Galit na galit ang mayabang na babae. Noon ay sumumpa siya na ang kabilang partido ay isang florera, ngunit ngayon ang kabilang partido ay nagbigay inspirasyon sa pitong sinag ng liwanag. Ang talino niya ay pareho sa kanya, hindi ba ito isang sampal? Isa pa, ang mas ikinagalit niya ay kahit magkaparehas sila ng talento, mas maganda ang ibang tao kaysa sa kanya. Bilang isang babae, ito ay ganap na hindi matatagalan. Kaya, tinitigan niya ang magandang figure sa kanyang harapan na may malamig na pagpatay na layunin sa kanyang mga mata. Siya lamang ang maaaring maging nangungunang henyo at ang iba ay hindi kwalipikadong tumayo kasama niya. Miss, ako na ang bahala sa kanya. Nang mapansin ang pagmumukha ng mayabang na babae, mabilis na nagsalita ang dalawang nasa malapit na nasa edad na babae. At pagkatapos ay inilabas ng dalawa ang kanilang matatalas na espada at sumugod na parang mga multo. Ang mga bagay ay bihira at mahalaga. Ang isang nangungunang henyo na may pitong sinag ng liwanag ay sapat na. Isa pa ay magpapawala lamang ng halaga sa henyo. Sa makatuwid, alang-alang sa katayuan ng mayabang na babaeng iyon, kailangan nilang patayin si Merong Ching ang paglipat na ito ay napakabigla, at ang dalawang malamig na sinag ng liwanag ay parang makamandag na ahas, na agad na sinasaksak si Merong Ching Cheng. Hindi lamang iyon, ang dalawang daluyan ng liwanag na iyon ay direktang tumuturo sa mga mahahalagang punto ni Merong Ching Bakit may ginawa talaga? Nang makita ang eksenang ito, nagulat ang lahat. Hindi sila makapaniwala na may nang ahas na salakain si Merong Ching iyon ang nangungunang henyo na nagbigay inspirasyon sa pitong sinag ng liwanag. Isa na itong alagad ng sekta na kaanib sa banal na lupain. Sino ang nangangahas na kumilos sa panahong ito? Gayunpaman, nangyari ito. Nagbago rin ang ekspresyon ni Merong Xingcheng, at ang pitong sinag ng liwanag na orihinal na nagbigay inspirasyon sa isang iti ay lumitaw sa kanyang magandang munting mukha. Gayunpaman, ang biglaang pagpatay na intensyon ay nagpadilim muli sa kanyang ekspresyon. Hindi siya isang flower vase, siya ay napakatalino at may magandang lakas. Isa siya sa mga nangungunang henyo sa kontinente ng Chanwoo. Bagamat ang pagdating sa tunay na daigdig ng mga espirito ay nakadama sa kanya ng kaunting hindi komportable sa loob ng ilang sandali, hindi lahat ay maaaring patayin. Sa isang malakas na sigaw, mabilis na gumanti ng pag-atake si Merong Ching -cheng. Kumaway ang kamay ng Jade, at ang dalawang lilang palad ay biglang bumaril. Nagkaroon ng dalawang nakakagulat na tunog, at pagkatapos ay sinampal ng lila ng palad ang dalawang malamig na ilaw, agad itong napaatras. Tawag, ulalas ng lahat, hindi nila akalain na may maglalakas loob na lumaban sa Kang Yu Square, sobrang tapang talaga. Sister Merong, kinakabahang tawag ni Shen Jingqiu sa di kalayuan. Nagdilim ang mukha ni Lin Zuan, at lumitaw ang isang pagpatay na layunin sa kanyang mga mata. Hindi niya akalain na may mga ngahas na pumatay kay Merong Qingcheng. Ito ay tiyak na naghahanap ng kamatayan. Sa isang kislap ng figura, lumapit si Lin Zuan sa tabi ni Merong Qingcheng sa susunod na sandali. Are you okay? Kinakabahan niyang tanong. Okay lang, umiling si Merong Qingcheng pero hindi rin masyadong maganda ang mukha niya. Dahil bihira siyang makatagpo ng ganitong pagpatay. Sa kontinente ng Chanwo, siya ang pinakamagandang babae sa kalangitan, at lahat ay nakatingin lamang sa kanya. Ngunit nang dumating tayo sa mas malawak na mundong ito ng mga tunay na espirito, nagbago ang mga bagay sa isang iglap. Hindi na siya ang aloof princess, at wala na siyang kakayahang durugan ang lahat ng iba. Isa na lang siyang ordinaryong hari. Kaya naman, very optimistic siya sa pagsubok na ito dahil gusto niyang gamitin ang pagkakataong ito para makapasok sa isang magandang sekta at palakasin ang kanyang lakas. Bilang babae ni Lin Zuan, ayaw niyang maging pabigat, lalo pa ang isang florera. Wala siyang ginawang masama, pero gusto talaga siyang patayin ng kabilang partido. Ito ay nagpagalit sa kanya ng labis. Gayunpaman, ang mas ikinagalit niya ay ang sumunod na nangyari, dahil sa langit, ang dalawang figure ay napaatras ng mga palad na kulay ube, ngunit muli silang dumating upang patayin sila. Tila hindi sila susuko hanggat hindi napatay si Merong Ching Cheng. Nguso, malamig na bamantong hininga si Lin Zuan, lumilitaw sa kanyang mga mata ang pagpatay na layunin. Kasuklam-suklam ang kabilang partido kaya sunod-sunod niyang inatake nang hindi siya sineseryoso. The next moment, umaksyon din siya. Isang gintong tiyan pa ang lumipad mula sa kanyang palad, na tinak ng kalangitan at agad na lumipad sa kalangitan. Ang nakakatakot na mga kuko ay napunit sa kawalan, tulad ng dalawang gintong bundok, na humahawak sa dalawang pigir sa kalangitan. Kamatayan sa korte, ang dalawang nasa katanghali ang gulang na babae ay malamig at magiliw, winuwagayway ang matalim na espada sa kanilang mga kamay at nag-aalis ng sunod-sunod na nakakagulat na bahaghari. Gayunpaman, sa harap ng gintong Tianpang, wala itong silbi. Click, click, click. Nasira ang lahat ng enerhiya ng espada sa isang iglap, ngunit mabilis pa ring nahulog ang mga kuko ni Tianpang. Puff, puff. Sa susunod na sandali, dalawang nasa katanghali ang gulang na babae ang nahuli at napako ng mahigpit sa kawalan. Ah, naghiyawan ang dalawa, puno ng takot ang mga ekspresyon nila, hindi sila makapaniwala na may nang ahas na sumupil sa kanila sa isang iglap. Tila nagyelo ang oras, isang gintong bato ang lumipad sa kalangitan, na may dalawang babaeng nasa katanghali ang gulang na tumuntong sa mga paan ito. Malakas na lumaban ang dalawang babaeng nasa katanghali ang gulang, ngunit hindi sila makagalaw kahit kaunti. Sa halip, sila mismo ay tinamaan ng lakas ng counter shock, kumulo ang kanilang lakas at dugo, at nanginginig ang kanilang mga buto ng buong katawan. Anak, kung maglakas loob kang hawakan ako, patay ka. Ang dalawang babaeng nasa katanghali ang gulang ay tumingin sa ibaba, at nakita nila ang isang gwapong lalaki na nakatayo sa harap ni Merong Ching At ang gintong rock ay nanggaling sa kamay ng gwapong lalaking iyon. Pagbabante sa akin, umisi si Lin Zuan, dalawang alipin lang sila ng aso. Naglakas loob silang takutin ako hindi talaga sila marunong mabuhay o mamatay. Anong sabi mo? Sigaw ng medyo may edad na babae. Pingi ka ba? The way I said you were a dog slave, you must have came out under someone's order. Sabihin mo sa akin, sino ang nagbigay pansin? Sa oras na ito, nagulat din ang lahat sa paligid. Hindi nila inaasahan na may labanan talaga sa Kang Yu Square. Igit pa rito, ang hindi nila inaasahan ay maayos si Merong Xingcheng. Hindi lang iyon, lumitaw pa ang isang napakalakas at guwapong binata. Sa ilang sandali, ang lahat ay nagbigay pansin sa kaba. Hindi kakarapat dapat na tanungin kami. Malamig na bamantong hininga ang isa sa mga nasa katanghaliang gulang na babae. Anak, kung may katinoan ka, hayaan mo kaming umalis, o hahayaan kitang mamatay ng walang libingan. Hindi ko alam kung mabubuhay ako o mamamatay. Umisi si Lin Zuan, at pagkatapos ay ikanaway ang kanyang palad. Piglang namukadkad ng liwanag ang gintong bato sa langit. Sinabi ni Pang. Sa susunod na sandali, isang nasakatanghali ang gulang na babae ang nasalo ng gintong bato at naging ambon ng dugo, na agad na tumalsik kung saan-saan. Ano ang pinatay? Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Iyon ay isang one star na hari na napakadaling napatay. Sino itong gwapong binata? Sa langit, sumigaw ang isa pang nasa katanghali ang gulang na babae na nakaligtas. Dahil lahat ng dugo ng kanyang mga kasama ay nagwisik sa kanyang mukha. Kinikilabutan, kinikilabutan talaga. She never thought that the other party will dare to take action. Hindi ba siya natatakot maghayganti? Sa susunod na sandali, tumingin siya sa ibaba. Gayunpaman, nang makita niya ang malamig na liwanag sa mga mata ni Lin Zuan, nang inig ang kanyang buong katawan. Nakakakilabot ang tingin na iyon, parang mapapapatay siya agad. Sa sandaling ito, ang nasa katanghaliang gulang na babae ay wala ng pakialam sa anumang bagay at sumigaw ng malakas, Miss, iligtas mo ako. Nguso, sa ibaba, ang mayabang na babae ay may malamig na mukha. Ipinadala niya ang dalawa sa kanyang mga tauhan upang patayin si Merong Ching Cheng. Noong una ay naisip niya na ito ay isang bagay na madaling makuha, pero sa hindi inaasahan, may nangyari. Kahit isa sa mga tauhan niya ay napatay sa isang iglap na hindi niya kinaya. Matapang, hayaan ang aking mga tao na umalis ng mabilis. Nagtaas baba ba ang mayabang na babae at tumingin kay Lin Zuan? Oo naman, ikaw ang may kagagawan nito. Tumingin si Lin Zuan sa mayabang na babae sa harapan niya, na may malamig na pagpatay na intensyon sa kanyang mga mata. Matagal na niyang pinaghihinalaan ang kabilang partido dahil ang iba ay walang dahilan upang kumilos. Isang tao lang ang may dahilan para kumilos, at iyon ay ang mapagmataas na batang babae na nagbigay inspirasyon din sa pitong sinag ng liwanag. Ngayon ay tila ito na nga ang kaso. Anong nangyari yung kamay niya? Nang makita ang mayabang na babae, napabulalas ang lahat, hindi nila inaasahan na isa pa pala itong top talent. Mukhang magiging magulo ang usaping ito hindi ba siya ang pangalawang binibini ng pamilya Dong, bulalas ng isa? Sino ang galing sa pamilya Dong? Pulalas ng lahat na ang pamilya Dong ay isang malaking pamilya sa Dokshun Empire at napakalakas. Saglit na napasigaw ang lahat sa pagtataka, na nakatingin sa mayabang na babae na may gulat sa kanilang mga mukha. Nang marinig ang tandang ito, ang mapagmataas na batang babae na si Dong Chen ay lalong naging mapagmataas. Tulad ng isang mapagmataas na paboril, itinaas niya ang kanyang baba at malamig na sinabi, Narinig mo ako, kung sasaktan mo ang aking pamilya dong, walang magandang kahihinatnan para sa iyo. Hindi kita pahirapan. Kung bibitawan mo ako, lumuhad ka at humingi ng tawad sa akin, at hahayaan kitang umalis dito. Kung hindi, hahayaan kitang mamatay ng walang libingan. Si Dong Chen ay may mapagpakumbabo na ugali, dahil sa kanyang opinyon, Hanggat sinabi niya sa pamilya Dong, ang kabilang partido ay hindi na maglalakas loob na gumawa ng gulumuli at tiyak na susuko ng masunurin. Kung ikaw ay isang mandirigma mula sa Daxuan Empire, marahil ang trick na ito ay talagang gagana. Pero sa pagkakataong ito, nagkamali siya. Dahil si Lin Zuan ay hindi galing sa Daxuan Empire. Bukod dito, hindi sumusuko ang karakter ni Lin Zuan. Oo nga naman, nginisya ni Lin Zuan, talagang may puso kang ahas. Ano ang silbi ng isang taong katulad mo, gaano ka man katalento? Ito ay magiging isang kalamidad lamang kapag ito ay lumaki sa hinaharap. Mas mabuti pang tanggalin ka sa lalong madaling panahon. Anong sabi mo? Sigaw ni Dong Chen na parang pusa na naapakan ang buntot. Sa sobrang galit niya ay nanginginig siya dahil naglakas loob ang kabilang partido na bastiusan siya. Paano ito posible? hindi ba natatakot sa kamatayan ang kabilang partido? Nagulat din ang lahat sa paligid. Akala nila tapos na ang usapin, ngunit hindi nila inaasahan na maglalakas loob si Lin Zuan na lumaban. Heaven, hindi ba alam ng lalaking ito ang tungkol sa pamilya Dong? Pakagaling siya sa ibang bansa. Maaari, ang mga talakayan ay umalangaw-ngaw, at sila ay nag-isip na si Lin Zuan ay hindi mula sa Daxun Empire, kung hindi, hindi siya maglalakas loob na lumaban pagkatapos marinig ang reputasyon ng pamilya Dong. At nginisyon din ni Dong Chen, ha, siya pala ay isang country bumpkin. Boy, makinig kang mabuti, ang aking pamilyang Dong ay isang primera klaseng pamilya sa Dokshun Empire, na malayong maabot ng isang bansang bumpkin na tulad mo. Kaya, ipinapayo ko sa iyo na lumuhad at humingi ng tawad ng masunurin. Nasa mabuting kalagayan ako at maaari kang bigyan ng pahinga. Kung hindi, ang buong Daxuan Empire ay walang lugar para sa iyo. Ano ba ang pamilya dong, masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo. Malamig na sumungot si Lin Zuan, pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang kamay, at ang gininto ang bato sa kalangitan ay biglang kuminang muli, nadurog sa isa pang nasa katanghali ang gulang na babae sa ambon ng dugo. Sinabi ni Pang, isang mahinang boses ang tumunog, at napuno ng kulay dugong ambon ang lahat ng direksyon. Ano na naman ang pinapatay mo? Nagulat ang lahat at namamanhid ang anit nila. Hindi nila inaasahan na ganoon pala ka-desisive ang kabilang partido at kahit ang pamilya Dong ay hindi ito seryoso. Namutla sa galit si Dong Chen, "Anak, kung maglakas-loob kang saktan ang pamilya ko Dong, mamamatay ka." Desidido akong mawala. Mas mabuting pakialam mo ang sarili mo. Umisi si Lin Zuan at naglakad pa sulong. Ano ang gusto mong gawin? Nanginginig si Dong Chen nang makita niyang paparating ang kabilang partido. Anong ginagawa natin? Siyempre papatayin kita. Malamig ang boses ni Lin Zuan, parang Diyos ng kamatayan. Bold, ang binibini ko ang pangalawang binibini ng pamilya Dong. Bukod dito, siya pa rin ang nangungunang henyo na nagbigay inspirasyon sa pitong sinag ng liwanag. Kung maglakas loob kang hawakan ng aking binibini, hindi ka pababayaan ng pamilya Dong at iba pang malalaking sekta kung mamatay ka. Nang makita si Lin Zuan na papalapit, apat pang nasa katanghali ang gulang na kababaihan ang biglang lumitaw at pinrotektahan si Dong Chen. At sumigaw din si Dong Chen, kasuklam-suklam at walang hiya. Kasuklam-suklam at walang hiya, nginisya ni Lin Zuan, kapag pumatay ka ng tao, hindi ka na suklam at walang hiya. Ginawa ko lang ang katulad mo. Malinaw na maririnig ang boses ni Lin Zuan sa lahat ng direksyon. Nang marinig ito, natahimik ang lahat. Oo, kung hindi naging kasuklam-suklam ang dalagang ito mula sa pamilya dong at naunang kumilos, bakit muling kikilos ang kabilang partido? Kung magsalita, si Lin Zuan pa rin ang biktima. Mf, sino ako at ano ang pagkakakilanlan niya, paano sila may kukumpara sa akin? You bunch of country bumpkins should all die. Malakas na tumili si Dong Chen, puno ng mali siya ang kanyang mga mata. Talaga, tingnan natin kung sino ang namatay. Ang katawan ni Lin Zuan ay sumabog na may maliwanag na liwanag at ang kanyang aura ay patuloy na tumaas. Pawis na pawis ang mga warrior guard ng pamilya Dong dahil napakalakas ng momentum ng kalaban. Haha, boy, sa wakas nahanap na rin kita. Sa kritikal na sandali na ito, Isang pagsabog ng mapagmataas na tawa ang tumunog, at pagkatapos ay hindi mabilang na mga tao ang sumugod dito ng mabilis. Kasama nito, mayroon ding napakatinding pressure at nakakatakot na enerhiya. Sa susunod na sandali, dose-dose ng mga figure ang lumapagmuli at lumitaw sa square. Miyembro ito ng pamilya Zhao. Ano, bakit sila nandito? Nagulat ang lahat nang makita ang tagpong ito. Oo, ang mga taong ito na dumating ay ang mga mandirigma ng pamilya Zhao. Hinabol nila ang lahat at sa wakas ay nakilala nila si Lin Zuan dito. Anak, kung manggahas kang saktan ng pamilya ko Zhao, ngayon ang araw na mamatay ka. Lumuhad ka at mamatay, at mabibigyan kita ng buong katawan. Gaga, balita ko may tatlong dilag ka na may mga karakter sa tabi mo. Dapat mong bawiin at I enjoy mo sila this time. Boy, ganito ang mangyayari kung i-provoke mo ang pamilya natin Jiao. Nang marinig ito, namanhid ang anit ng lahat. Hindi nila inaasahan na si Lin Zuan at ang kanyang partido ay magdudulot ng galit sa pamilya Jiao. Napakatapang nila. Ang pamilyang Jiao, tulad ng pamilyang Dong, ay isa ring first class na pamilya sa Duxuan Empire. Nakakatakot ang kanyang lakas na walang maglalakas loob na manggulo sa kanya. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na si Lin Zuan na ngayon ay mag-uudyok sa dalawang first class na pamilya sa parehong oras. Ha, wala ka talagang pakialam sa buhay at kamatayan. Mukhang mamamatay ka nang hindi ako kumikilos. Umisi si Dong Chen. Hindi ba ito ang manika ng pamilya Dong? Bakit nandito ka rin? Tanong ng tatlong matatanda ng pamilya Zhao. Pagkatapos makipagkita sa tatlong matatanda, mabilis na sumaludo si Dong Chen at pagkatapos ay nagsabi, "Napakasuklam ng batang ito. Nang makita niya ang aking natatanging talento, gusto niya akong patayin at patahimikin. Bakit napakalakas ng loob na gawin ang ganoong bagay? Kailangan ko siyang patayin ngayon." Ang mga elder ng pamilya Zhao at ang mga mandirigma ng pamilya Dong ay humakbang pasulong na may mabangis na ng itis sa kanilang mga mukha. "Mph, walang hiya talaga 'yan, parang pugad ng ahas at daga." malamig ang boses ni Lin Zuan, nakita ng lahat ng tao ang nangyari ngayon. Tama at mali, sa tingin ko hindi magtatagal bago malalaman ng lahat sa mundo. So what if you know, by then, patay ka na. Nakangiti ang pamilya Zhao. Sino ang tatayo para sa isang patay na tao? At sino sa tingin mo ang maglalakas loob na guluhin ang ating pamilya Zhao? So, sa tingin mo nakuha mo na ako. Minisyon ni Lin Zuan. Sa totoo lang, kahit mahirap ang bagay na ito, hindi ito nakamamatay. Dahil sa mga mandirigma ng pamilya Zhao na dumating dito, ang mga may pinakamataas na antas ng paglilinang ay mga huling stage na 2-star king lamang, at wala ni isang 3-star king. At ang kasalukuyang lakas ni Lin Zuan ay kayang talunin ng sinumang dalawang star na hari. Kung tungkol sa Samsung King, maaaring hindi siya ang kanyang kalaban. Sa makatuwid, wala sa mga taong ito ang kanyang kalaban. Kahit na mas maraming tao sa kabila, mag-effort lang siya. Sa makatuwid, wala siyang takot. Xing ipagpatuloy ang pagsubok. Lumingon si Lin Zuan at sinabi kay Merong Xing dahil alam niya na hindi pa pinapagana ni Merong Xing ang kapangyarihan ng kanyang bloodline. Sa madaling salita, ang talento ni Merong Xing ay tiyak na higit sa seven rays of light. Mabuti. Tumango si Merong Qingcheng, alam din niya ang lakas ni Lin Zuan. At alam niya na sa pamamagitan lamang ng pagpapakita ng mas malalakas na talento ay masusupol niya ang mga taong iyon. Kaya sa susunod na sandali, muli niyang inilagay ang kamay niyang Jade sa light pillar. Emph, walang kwenta ang pagsubok ulit. Gaano man ka talento ang isang patay, wala itong silbi, ngini siya ng elder ng pamilya Zhao. Gayunpaman, Tila may naalala si Dong Chen at sumigaw, patayin siya, patayin siya ng mabilis. Dapat hindi na siya susubok muli. Dahil naisip na niya ang isang posibilidad, iyon ay, ang talento ng kabilang partido ay higit sa kanya, higit sa pitong sinag ng liwanag. Kung ganoon ang kaso, kung gayon ang mga bagay ay nasa problema. Ang pagpatay sa isang henyo na kapareho niya ay maaaring tumaas ang kanyang sariling halaga. Gayunpaman, kung pumatay siya ng isang henyo na mas namumukod tangi kaysa sa kanya, iyon ay panliligaw sa kamatayan. Pagdating ng panahon, tiyak na mapaparusahan ang mga malalaking sekta na iyon. Sa makatuwid, hindi niya maaaring hayaan ang kabilang partido na gawin ang pagsubok. Nang marinig ang boses na ito, apat na nasa katanghaliang ang gulang na kababaihan ang agad na lumipad palabas, bumuo ng isang sword formation, at mabilis na pinatay si Merong Ching ito ay apat na one star na hari. Sama-sama, sila ay lubhang makapangyarihan, kahit nakatumbas ng dalawang star na hari. Nakita na nila na ang kultibasyon ni Lin Zuan ay isang one star king lamang, at si Merong Ching Cheng sa likod niya ay isa lang din na one star king. Ang pagsasama nilang dalawa ay tiyak na hindi sila matatalo. Sa makatuwid, ang apat na nasa katanghaliang ang gulang na kababaihan ay puno ng kumpiyansa. Gayunpaman, malamig na sumungot si Lin Zuan, pinitik ang kanyang mga daliri, at mabilis na lumipad palabas ang apat na sirang virtual na daliri. Pang pang puff! Ang apat na sinag ng liwanag ay parang kidlat, na agad na tumagos sa ulo ng apat na nasa katanghali ang gulang na mga babae. Tumalsik ang dugo, at huminto ang katawan sa hangin at bumagsak. Ano? Lahat sila pinatay. Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala ito ay masyadong nakakatakot. Iyan ay apat na one star na hari, at magkasama sila ay katumbas ng dalawang star na hari. Gayunpaman, napawi siya sa isang iglap. Anong uri ng pamamaraan ito? Dam, paano ito posible? Namutla ang mukha ni Dong Chen. Nalaman niyang hindi maarok ang lakas ng kabilang partido. Ang mga matatanda ng pamilya Zhao ay mayroon ding mabangis na ekspresyon sa kanilang mga mukha, dam it, itinago ng batang ito ang kanyang lakas. Ngayon alam na nila sa wakas kung bakit malubhang nasugatan ng Iron Ship Pirates. Dahil itinago ng kalaban ang kanyang lakas, bagamat tila may cultivation level lang siya ng 1 Star King, ang kanyang lakas ay umabot na sa level ng 2 Star King. Aaminin ko, lumagpas ka sa inaasahan namin, pero ano? Mayroon ka lamang lakas ng isang dalawang star na hari sa pinakamahusay, Ngunit narito mayroon kaming tatlong huling yugto ng dalawang star na hari. Sa tingin mo matatalo mo ako. Anak, ipinapayo ko sa iyo na huminto sa pagpupumiglas, lumuhad at sumuko ng masunurin, ibigay ang tatlong dilag, at mabibigyan kita ng magandang panahon. No need to talk to him, patayin mo na lang siya at bawiin mo ang tatlong dilag. Tumawa ng malakas ang matandang lalaki mula sa pamilya Zhao. Gayunpaman, sa oras na ito, muling nagbago ang test light pillar Sa unahan, matapos ang test light pillar ay namumulaklak na may pitong sinag ng liwanag, isa pang sinag ng liwanag ang lumitaw. Ang liwanag na ito ay parang isang banal na bahaghari na agad na nagliliwanag sa buong parisukat. Paano ito naging ikawalong sinag ng liwanag? Heaven, hindi ba ako nananaginip? Walong sinag ng liwanag, talagang walong sinag ng liwanag. Nahijitan ng talento ng magandang babaeng iyon ang galing ng pangalawang binibini ng matandang pamilya Dong. Ang walong sinag ng liwanag ay hindi nakikita sa loob ng halos isang daang taon, tama ba? Masyadong mataas ang talento ng magandang babaeng ito. Lahat ay naguusap at nagulat. Namutla ang mukha ni Dong Chen, imposible, imposible ito, hindi ako naniniwalang hindi ito totoo. Nangyari ang pinakakinakabahan niya. Ang kabilang partido ay nagbigay inspirasyon sa walong sinag ng liwanag, at ang kanyang talento ay nalampasan na niya. Ito ay naging sanhi ng kanyang labis na inggit at pagkabigla sa parehong oras. Ngunit ang mga ekspresyon ng mga mandirigma mula sa pamilya Jao ay nagbago ng husto. Hindi nila akalain na ganoon pala kataas ang talento ng kabilang partido. Ang walong sinag ng liwanag ay mga henyo na sa mga henyo. Siguradong makapapasok ang mga ganyang tao sa isang makapangyarihang sekta. Sa pag-iisip nito, sumibol sa kanilang mga puso ang hangarin na pumatay. Para patayin siya, kailangan siyang patayin bago dumating ang mga tao mula sa mga pangunahing git ng sekta. Kung hindi, kung ang kabilang partido ay papasok sa malaking sekta, tiyak na magdurusa ang kanilang pamilya jiao. Patayin mo ako. Sa sumunod na sandali, isang elder ng pamilya Zhao ang umungal at sumugod na parang tigre. Bakit may kailangan ka pang gawin? Nang makitang kumikilos ang pamilya Zhao, napasigaw ang mga mandirigma sa paligid. Si Dong Chen naman ay nakahinga ng maluwag, mukhang mas gustong magpataya ng pamilya Zhao kaysa sa kanya. Hanggat kumilos ang tatlong matatanda ng pamilya Zhao, hinding-hindi makakatakas ang kabilang partido. Dahil ang tatlong elder na iyon ay mga late-stage na two-star king, at magkasama sila ay napakalakas. Kahit gaano kalakas ang kalaban, imposibleng makatakas. Sa kabilang banda, ang mga matatanda ng pamilya Zhao ay nakarating na malapit sa Lin Zuan. Ang nakakatakot na mga palad ay napakalaki, na tumatakip kina Lin Zuan at Merong Qingcheng. Ang malakas na hangin ay umuungal at ang kawalan ay ng inag. Ang palad na ito ay tiyak na maaaring gawing dagwang ambon ng haring dalawang bituin. Kaya naman, maraming tao ang bumulalas. Dahil sa kanilang opinyon, si Lin Zuan at Merong Ching ay hindi makatakas. Gayunpaman, nginisyan ni Lin Zuan. Ikinumpas niya ang kanyang palad, at isang black magic sword ang lumitaw sa kanyang kamay. Ito ang Nine Nether Demonic Sword. Sa susunod na sandali, iwinagayway niya ang magic sword, at ang enerhiya ng itim na espada ay agad na kumislap sa kalangitan. Ang isang itim na bitek ay agad na naputol sa buong kawalan, ngunit ito ay gumaling. Sa kalangitan, ang malaking palad ay mabilis na nawala, at sa wakas ay nahati sa dalawang bahagi. At ang matanda sa pamilya Zhao ay bumagsak din sa lupa, bahagyang nanginginig. Anong nangyari? Nanlaki ang mga mata ng lahat dahil ang dating eskrimidor ni Lin Zuan ay napakabilis kaya hindi nila ito nakita ng malinaw. Nakita lang nila si Lin Zuan na naglabas ng magic sword, at pagkatapos ay nawala ang nakakatakot na palad. Hindi malinaw na nakita ni Dong Chen ang espada, ngunit may masamang pakiramdam siya sa kanyang puso. Sumimangot ang dalawa pang matatanda ng pamilya Zhao. Ang isa sa kanila ay umindayog, pumunta sa harapan, at mabilis na nagtanong, ano ang nangyayari sa iyo, okay ka lang. Gayunpaman, sa isang mahinang pagtulak mula sa kanya, ang matanda na kumilos noon ay bumagsak sa lupa na may isang pop. Anong nangyari anong nangyari? Nagulat ang lahat, napaangat ang kanilang mga leeg upang tumingin, at pagkatapos ay tumili sila. Isang mahinang pagtulak ang matanda, at ang matanda na kumilos noon ay bumagsak sa lupa na may isang pop. Kung titingnan kung gaano ito katigas, parang wala na itong buhay. Ito ay nalito sa lahat. Anong nangyari anong nangyari? Nagulat ang lahat, napaangat ang kanilang mga leeg upang tumingin, at pagkatapos ay tumili sila. Dahil ang nahulog na elder ng pamilya Zhao ay may manipis na pulang linya sa pagitan ng kanyang mga kilay na umaabot sa kanyang chan. Mga marka ng espada iyon. Maaaring ang pamilyang Zhao na ito ay namatay sa katandaan. Napabuntong hininga ang lahat at nagulat. Tama, napatay ang nakatatandang Zhao, at ang pulang linya sa kanyang katawan ay ang marka ng espada na ipinakita ni Lin Zuan. Napakabilis ng espada kaya walang nakakakita ng malinaw. Maging si Ji, Zhao ay namatay sa katandaan nang hindi nahati ang katawan. Imposible, paano ito posible? Ang mga anit ng dalawa pang matanda ay manhid, at hindi sila makapaniwala. Iyon ang hari ng late two star stage. Nakakatakot ang lakas niya, pero pinatay talaga siya ng kalaban gamit ang isang espada. Ni hindi nila maisip kung anong uri ng lakas ang kailangan para magawa ito. At labis na natakot si Dong Chen kaya namutla ang kanyang mukha. No way, hindi ako naniniwala. Pabaya, dapat maging pabaya dalawang nakatatanda Dapat mong gamitin ang lahat ng iyong lakas upang patayin ang munting magnanakaw na ito Napahiyaw si Dong Chen dahil sa sobrang takot niya Maging ang mga yumaong Two Star King ay pinatay sa isang espada at hindi nila nagawang lumaban Matapos marinig ang mga salita ni Dong Chen nagkatinginan din ang dalawang matatandang Zhang Oo kanina pa siguro ako naging pabaya Ang batang ito ay hindi maaaring maging napakalakas Naghanda silang dalawa na gamitin ang lahat ng kanilang lakas para patayin si Lin Zuan. Gayunpaman, sa oras na ito, muling nagbago ang ilaw na haligi sa likod. Pagkatapos ng ikawalong sinag ng liwanag, muling lumiwanag ang ikasyam na sinag ng liwanag. Anong siyam na sinag ng liwanag? Ang lahat ay ganap na natigilan, maging ang dalawang elder ng pamilya Zhao ay tumigil. Siyam na sinag ng liwanag, anong uri ng talento ito? ito ay hindi lumitaw sa loob ng daang taon tama sa totoo lang wala silang lakas ng loob na kumilos ngayon kung ang ganitong henyo ang papatayin nila siguradong magagalit ang mga major sect forces na iyon sa oras na iyon hindi lang sila ang magdurusa kundi maging ang buong pamilya Jiao ay madadami ilang sandali nanatili ang lahat sa kanilang kinaroroonan Kasabay nito, ang mga tao mula sa mga pangunahing sekta ay nakatanggap din ng pagsubok na balita. Nang maramdaman nila ang siyam na sinag ng liwanag, maraming sekta ang kumilos. Ang siyam na sinag ng liwanag ay napakahusay na, at ang gayong henyo ay hindi dapat makaligtaan. Piglang nagsimulang kumilos ang maraming sekta. Kailangan nilang makuha ang henyong ito bago ang lahat. Gayunpaman, ang mga puwersa ng mga sekta na ito ay malapit at malayo, ngunit sa imperyo ng Dokshun, mayroong mga dojo ng mga sektang ito. Qingfeng Dojo, ito ay isang sangay ng Qingfeng sect. Isa sa mga matandang lalaki na naka green robe ay napatingin sa isang sinag ng liwanag sa harapan niya at biglang umiti. Ang henyo ng siyam na sinag ng liwanag ay hindi dapat palampasin. Ha ha ha, -ha Kang Yu Dojo, ako ang pinakamalapit dito. Sa kabilang banda, mabilis na naglalakbay ang isang matipunong lalaking nasa katanghaliang gulang na nakasuot ng pulang damit. Bilang karagdagan, may mga daos na madre na nakasakay sa chingluan at malalakas na lalaki na may hawak na mga lumilipad na espada. Walang eksepsyon, lumipad silang lahat patungo kay Kang Yu Dojo. Malinaw, ang kanilang target ay ang henyo na nagbigay inspirasyon sa siyam na sinag ng liwanag. Iyon ay Merong Ching Gayunpaman, wala sa mga taong ito ang nakakaalam na pagkaalis nila, muling umilo ang test light pillar. Ang sinag ng liwanag na ito ay parang isang banal na kadena, ganap na sumasaklaw sa lahat ng direksyon, at ang liwanag na inilalabas nito ay mas maliwanag kaysa sa araw. Sampung sinag ng liwanag, nagulat at natigilan ang lahat. Sampung sinag ng liwanag, walang lumitaw sa halos isang libong taon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, Lumitaw muli ito sa pagkakataong ito. Sa pagkakataong ito, hindi lamang ang mga kaakibat na sekta ang naalarma, maging ang banal na lupain ay naalarma. Ang Eastern Wilderness Continent ay malawak at walang hangganan. Ang Dokshuan Empire ay isang bansa lamang sa kontinenteng ito, at ang lakas nito ay katamtaman lamang. Gayunpaman, mayroon pa rin ilang tulad Panginoong pag-iral sa Eastern Wilderness Continent, katulad ng Holy Land at ang Ancient Wilderness Family. Kabilang sa mga ito, ang mga sinaunang aristokratikong pamilya ay pangunahing mga miyembro ng pamilya, kadalasang mga inapo ng mga dakilang emperador, at hindi tinatanggap ang mga dayuhan. Sa makatuwid, hindi sila pipili ng mga alagad mula sa labas. Ang banal na lupain ay iba, naghahanap sila ng walang katulad na mga henyo sa buong kontinente bilang mga disipulo. Ang bawat isa sa dalawang ito ay tila may kanya-kanyang kalamangan at kahinaan, ngunit sa ngayon, ang banal na lupain at ang sinaunang pamilya pa rin ang nangunguna. Walang sino man ang makahihigit sa kanila malibang lumitaw muli ang isang tunay na lupa. Gayunpaman, ang dakilang emperador ay hindi nagpakita sa buong true spirit world sa loob ng mahabang panahon. Sa isang lugar sa isang fairyland sa eastern wasteland, ang tubig ay lagaslas, ang mga ibon ay umaawit, ang mga bulaklak ay mabango, ang bahaghari ay ang tulay, at ang espiritwal na enerhiya ay nakapaligid dito. Ang lugar na ito ay parang isang fairyland, na may lilang hangin na lumulutang sa paligid at isang pahiwatig ng misteryo. Ito ay isang banal na lupain sa eastern wasteland, ang Zeksha Holy Land. Sa sandaling ito, sa isang lugar sa lugar ng pagsubok ng Zeksha Holy Land, isang liwanag na haligi ang biglang sumabog na may maliwanag na liwanag parang lilang araw, sumisikat sa lahat ng direksyon. Ito ay, laking gulat ng alagad na namamahala sa pagbabantay, hindi pa niya nakita ang ganoong sitwasyon, kaya't mabilis niyang iniulat ito sa tuktok ng sekta. Hindi nagtagal, ang pangitaing ito ay naalarma sa buong banal na lupain. Dumating ang ilang figure na napapalibutan ng purple energy, nakatitig sa malaaraw na liwanag, labis na nabigla. Maaaring ang pangitain na ito ay tungkol sa bloodline na iyon. Tuwang-tuwang sabi ng isang matandang lalaki na naka-purple robe. Tama, siguradong kadugo ang pangangatawan. Sa tabi niya, ang isang nasa katanghaliang daos na madre ay tumapak sa mga mapalad na ulap, tulad ng isang diwata, at ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla. Bilang karagdagan, mayroong ilang nakakatakot na mga karakter, lahat ay may mga mukha na nabigla. Laking gulat nila. Hindi nila inaasahan na lalabas talaga ang ganitong uri ng bloodline. Pagpalain ako ng Diyos ng banal na lupain ng zixia, hindi ko ito dapat palampasin. Tumawa ng malakas ang matandang lalaki na naka-purple robe, at pagkatapos ay mabilis na nagtanong, saan nang galing ang mensaheng ito. Imperyo ng Dokshun, Kang Yu Dojo. Mabilis na tumugon ng alagad sa ibaba. Alam niyang ang mga taong ito sa harap niya ay pawang mga kahangahangang tao. At the same time, sobrang naguguluhan din siya. Anong uri ng bloodline at pangangatawan ang talagang makakaakit ng mga maalamat na karakter na ito? Mahusay na imperyo ng Zuan. Mabilis, abisuhan ang mga disipulo malapit sa Daxuan Empire at siguraduhin ibalik ang taong iyon. Kung sino man ang manggahas na hamarang sa kanya, siya ay papatayin ng walang awa. Ang tinig ng matanda na nakasuot ng lila ay napuno ng bakas ng kamahalan. Oo, mabilis na sumang-ayon ang mga alagad sa ibaba at pagkatapos ay mabilis na naging abala. Piglang lumiwanag ang mga porma sayo ng liwanag. Halatang nagpapadala sila ng balita sa mga disipulo ng banal na kulto sa malayo sa Dokshun Empire. Hindi, hindi ako masyadong nag-aalala. Magpapadala pa ako ng ilang tao para tumulong. Sa ganoong klase ng pangangatawan ng dugo, walang puwang para sa anumang pagkakamali. Sa gilid, sinabi rin ng medyo may edad na Dawos na Madre sa malalim na boses. Oo, magpadala ng ilang elder level na tao at iBlock ang balita hanggang ang kabilang partido ay ligtas na makapasok sa ating Zeksha Holy Land. Nang marinig ito, nagulat ang mga disipulo sa paligid niya, nanlaki ang mga mata, at hindi sila makapaniwala. Anong klaseng bloodline ang nagpapapansin dito ng mga makapangyarihang tao? Nagulat ang mga disipulo sa paligid, nanlaki ang kanilang mga mata, at hindi sila makapaniwala. Anong klaseng bloodline ang nagpapapansin dito ng mga makapangyarihang tao? Hindi nila alam kung anong bloodline iyon, pero alam nilang kapag may nangyari sa kabilang partido, tiyak na magiging dahilan ng pagkabaliw ng buong zeksya. Kahit sa huli, bamantong hininga ang nasa katanghaliang daos na madre, kalimutan mo na, sasamahan kita, kung hindi, hindi ako mag-aalala. Mabuti, tumango ang matandang nakasuot ng lila, at pagkatapos ay ang nasa katanghaliang daos na madre ay naging isang lilang liwanag at agad na nawala sa kalangitan. Walang ideya si Lin Zuan at ang iba pa tungkol sa vibration sa Zixia Holy Land. Gayunpaman, ang buong Kangyu Square ay nabigla na ngayon. Napatingin sila sa sampung maliwanag na ilaw sa harapan nila, at lahat ay natigilan. Sampung sinag ng liwanag, langit, ano ang nakikita ko? Isang himala, talagang isang himala. Mahigit isang libong taon na ang nakalipas mula nang lumitaw ang sampung sinag ng liwanag. This is so incredible. This beautiful woman is definitely a top talent. Sa sandaling ito, lahat ay nagulat at ang kanilang mga puso ay tumibok ng malakas. Ang mga mandirigma ng pamilya Zhao at ang mga mandirigma ng pamilya Dong ay mapatla at nawala ng pag-asa. Sampung sinag ng liwanag, ang kabilang partido ay talagang nagbigay inspirasyon sa sampung sinag ng liwanag, paano ito posible? Ngayon, kahit na mayroon silang mga intensyon sa pagpatay sa kanilang mga puso, hindi sila nang ahas na kumilos ng madali. Dahil sapat na ang sampung sinag ng liwanag upang makapasok sa ilang maalamat na mga banal na lugar. Iyan ay isang tunay na walang katulad na banal na lupain, ang kapangyarihan nito ay hindi may ng isip, at ito ay sadyang hindi isang bagay na maaaring makipagkompetensya sa mga taong tulad nila. Sa pag-iisip nito, kinilig pa sila. Kabilang sa kanila, ilang mandirigma mula sa pamilya Jiao ang mukhang sobrang pangit at halos lumuhad sa lupa. At si Dong Chen ay hindi na mukhang mayabang, ang kanyang mukha ay sobrang putla at gusto pa niyang tumakas. Nagulat din si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na si Merong Ching Cheng pala ay talagang nagbigay inspirasyon sa sampung sinag ng liwanag at nagdulot ng kakaibang paggalaw. But then, tumawa siya. Sapagkat ang sitwasyong ito ay kasiya siya. Sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa mga reaksyon ng Pamilya Jiao at ng Pamilya Dong, alam niya na ang talento ni Merong Ching Cheng ay tiyak na hindi maiisip. Natatakot ako na karamihan sa mga tao ay hindi maglalakas loob na hawakan siya. Ito ang nagpatibay sa kanya ng gusto. Nagulat din si Kuritsuchi dahil hindi niya inaasahan na si Merong Ching ay makakapag-activate ng sampung sinag ng liwanag. Ang ngiti ni Merong Ching ay kasing liwanag ng bulaklak, at nakahinga siya ng maluwag sa kanyang puso. Alam niyang ligtas siya, hindi lang siya, kundi ligtas din si Lin Zuan at ang iba pa. Hindi nagtagal, may tunog ng paglusob sa kalangitan, at pagkatapos ay sunod-sunod na dama po ang malalakas na figure. Naramdaman ang hiningang ito, lahat ay nagpipigil ng hininga at nanlaki ang kanilang mga mata. Maraming tao ang kinilig. Ang mga amoy na ito ay masyadong malakas. Sumimangot din si Lin Zuan, nakaramdam ng pagkagulat. Dahil nakaramdam din siya ng pressure, tiyak na nalampasan ng aura na ito ang three-star king. May mga manggilan ngilan pa nga ang nagpa sa kanya. Ako si Ching Fengzi, sabi ng isang matandang boses. Bakit si Ching Fengzi ang elder ng Ching Fengmen? Ulalas ng lahat, ang Ching Feng Sect ay isang kaakibat na sekta ng Yaochi Holy Land at ang katayuan nito ay napakalakas, katumbas ng royal family ng Dokshun Empire. Hao hao hao, andito na ang Kanghai Palace. Isa pang malakas na boses ang narinig. Dam, lahat ng tao sa mga kaakibat na sekta ay nabigla muli. Natuklasan nila na pagkatapos nito, may mga sekta tulad ng Blue Flower Sect at Beijian Sect. Nang walang pagbubukod, lahat sila ay makapangyarihan. At alam nilang ito ang mga unang sekta na darating, at tiyak na marami pang susunod sa kanila. Sa sandaling ito, ang mga kinatawan ng apat na sekta sa kalangitan ay tumingin sa ibaba, mabilis na naghahanap. Obviously, hinahanap na naman nila ang walang katulad na henyo na iyon. Hindi nagtagal, may nakatutok kay Dong Chen, ngunit umiling si Wei Wei. Magaling din si Dong Chen, pero ngayon, hindi na siya dapat banggitin. Nang makitang umiwas ang tingin ng kabilang partido, namutla ang mukha ni Dong Chen. Siya ay labis na nagseselos sa kanyang puso, ngunit hindi siya nang ahas na maging mapangahas. Nahanap na, maya maya'y pangiti ang apat na tao sa langit halatang halata na nahanap na nila ang tunay na henyo. Merong Ching Cheng. Pumilis ang tibok ng puso ni Merong Ching Cheng nang maramdaman niya ang apat na tingin sa kanya, at pagkatapos ay mabilis siyang sumaludo at nagbigay galang sa mga nakatatanda. Ikaw ang henyo na nagbigay inspirasyon sa sampung sinag ng liwanag. Sa kanila, ang elder ng Ching sect ay nagtanong. Eksakto, tumango si Merong Ching Cheng. Gusto mo bang sumali sa aming Ching Fengman? Mabilis na tanong ni Ching Fengzi. Gayunpaman, bago pa makasagot si Merong Xing Cheng, ang tatlo pa ay ayaw. Xing Fengzi, anong ibig mong sabihin? Sa gitna nila, malamig na tanong ng babaeng nakaasol na damit. Tama, anong maganda sa Ching Feng sect mo? Bakit hindi mo ako samahan sa Kanghai Palace? Mas maganda ang Northern Sword sect ko. Sunod-sunod na umalang ang mga boses, puno ng matinding kumpiyansa. Natigilan ang lahat hindi nila inaasahan na silang apat, ngunit ipinakita rin dito kung gaano kahanga-hanga ang talento ni Merong Ching Cheng. Nang makita ng mga mandirigma ng pamilya Zhao ang eksenang ito, ang kanilang mga mukha ay sobrang pangit. Alam nila na walang pag-asa na patayin ang kabilang partido, kahit na hindi ngayon. Lalong namutla ang mukha ni Dong Chen, at nanginginig ang buong katawan niya sa galit. Ang karangalang ito ay orihinal na pag-aari niya, ngunit ito ay inagaw. Dahil dito, ayaw niya. Napangiti si Lin Zuan, ang eksenang ito ay lubos na nasiyahan sa kanya. Gayunpaman, sa kalangitan, ang mga pagtatalo sa pagitan ng apat na malalakas na lalaki ay naging mas matindi. Sa sandaling ito, ang babae mula sa Blue Flower Sect ay nagsabi, huwag na tayong mag-away, hayaan siyang pumili. Mabuti, mabuti. Mabuti. Umayag naman ang tatlo pa. Sa sumunod na sandali, tumingin muli silang apat kay Merong Ching Girl doll, saang sekta ang gusto mong salihan? Tanong ni Ching Fengzi. Ang ating Ching Feng ay isang kaakibat na sekta ng Yaochi Holy Land. Ito ay napakalakas. Kung sasali ka, maaaring magkaroon ka ng pagkakataong makapasok sa Yaochi Holy Land. Emph, sumali ka sa Blue Flower Sect namin at magkakaroon ka ng parehong pagkakataon. Hindi rin nakaligtas ang babaeng nakaasol. Malamang, ang Blue Flower Sect ay isa ring kaakibat na sekta ng Yaochi Holy Land. Mas maganda ang Kanghai Palace. Kung sasali ka, gagawin kitang core disciple, sabi ng matipunong nasa katanghaliang gulang na lalaki. Punong disipulo, nang marinig ito, napasigaw ang lahat, hindi nila akalain na ang kabilang partido ay maaaring maging isang pangunahing disipulo sa sandaling siya ay pumasok. Mayroon ding mga pagkakaiba sa pagitan ng mga alagad ng sekta, at ang pinakamagandang uri ay ang mga pangunahing disipulo. Ang kondisyong ito ay nagpapasaya sa hindi mabilang na mga tao. Mas nagbabayad ang Beijing sect, irerekomende kitang maging head disciple. Tawag, nagulat ang lahat at nagwala. Gayunpaman, mapait na ngumiti si Merong Xingcheng, hindi niya alam kung ano ang pipiliin. Noong una ay gusto lang niyang sumali sa isang kaakibat na sekta, ngunit ngayon ay may apat na kaakibat na sekta. For a moment, wala na talaga siyang choice. Well, natahimik din si Lin Zuan. Mukhang problema rin ang pagkakaroon ng sobrang talento. Wala siyang pupuntahan. Gayunpaman, sa sandaling ito, isa pang boses ang dumating, umalangaw-ngaw sa lahat ng direksyon. Ununang kamahalan ang boses na ito, na nagpamanhid ng anit ng lahat. Pati ang mga makapangyarihang lalaki sa langit ay napakunot ang nuunang marinig nila ito. Ang boses na iyon ang ikinagulat ng lahat. Hindi kaya nag-aaway na naman ang mga sekta. Napatingin muli ang lahat sa malayo. Maging ang apat na makapangyarihang lalaki sa langit ay napalingon sa sumunod na sandali, natigilan ang lahat. Lalo na't nagbago ang mukha ng apat na malalakas na lalaki. Nakita ko ang isang lilang glow na mabilis na lumilipad sa malayong kalangitan. Malayo pa noong una, pero sa isang kisap mata ay nandito na. Pinalot ng ningning ang tatlong figure, dalawang lalaki at isang babae. Ang isa sa kanila ay isang medyo may edad na lalaki, ang iba ay isang binata at isang dalaga. Napapaligiran silang tatlo ng lilang liwanag. Pagamat hindi malinaw na nakikita ang kanilang cultivation level, ang aura na kanilang pinalabas ay mas nakakatakot kaysa sa naunang apat na malalakas na lalaki. Sa ang sekta galing ang taong ito, lahat ng nasa plaza ay tumangala sa langit na lilito. Sa katunayan, hindi nila ito nakita noon. Gayunpaman, ang mga ekspresyon ng apat na malalakas na lalaki ay nagbago ng gusto, at ang matandang si Chingfengzi Fengzi na kasama nila ay napabulalas pa. Zixia Holy Land, ikaw ay mula sa Zixia Holy Land. Anong Zixia Holy Land? Sila ay mga mahuhusay na mandirigma mula sa Holy Land. Nagulat ang lahat ng marinig nila ito. Nakakaloka, nakakaloka talaga. Alam mo, hindi pa sila nakakita ng mga mandirigma mula sa Holy Land. Dahil kahit na ang Doxion Empire ay makapangyarihan, ito ay mas mababa kaysa sa banal na lupain. Higit sa lahat, ito ay maihahambing lamang sa mga sekta na kaanib sa mga banal na lupain. Sa makatuwid, ang mga mandirigma mula sa banal na lupain ay hindi darating, at kahit na sila ay dumating, ang mga taong ito ay hindi makikita ang mga ito. Ngunit hindi ko inaasahan na ang mga mandirigma mula sa Holy Land ay pupunta na ngayon sa Kangyu Square. Diosko ang mga mandirigmang ito mula sa banal na lupain ay wala dito para sa napakagandang babae na iyon, hindi ba? Ang ganitong uri ng bagay ay hindi nangyari ng higit sa isang libong taon. Lahat ay labis na inggit, ngunit ang mga miyembro ng pamilya Zhao ay pawis na pawis. Nangyari ang pinakamasamang bagay na inaasahan nila, at sa wakas ay nakuha ng kabilang partido ang atensyon ng banal na lupain. Ngayon, hindi na sila naglalakas loob na hawakan ng isa't isa, at nag-aalala pa silang magantihan sila ng kabilang partido. Sa pag-iisip nito, nagkaroon sila ng gana na tumakas. Sa kabilang banda, nagngangalit si Dong Chen. Nababaliw na siya sa selos. Sa langit, natarante rin si Ching Fengzi at ang apat na iba pa. Hindi nila inaasahan na darating ang mga tao mula sa Zixia Holy Land. Hindi kaya nagpunta rin siya dito para sa henyo sa ibaba. Hindi nila ito maisip, dahil sa pag-alis nila, alam na lamang nila na ang kabilang partido ay nag-activate ng siyam na sinag ng liwanag. Kung tungkol sa sampung sinag ng liwanag, hindi nila alam. Pukod dito, hindi nila alam na ang kabilang partido ay may espesyal na konstitusyon ng bloodline na nagpabaliw sa Zeksha Holy Land. Gayunpaman, kahit na labis silang nagdududa, hindi sila ng ahas na kumilos ng walang ingat. Ang middle-aged warrior sa Zeksha Holy Land ay tumingin kay Merong Ching Cheng sa ibaba, at pagkatapos ay bahagyang tumango. Napakabuti, gusto ni Zeksha Holy Land ang taong ito. Isang matatag na boses ang tumunog. Anong gusto ng Zeksha Holy Land? Nagulat ang lahat. Heaven, Zeksha Holy Land na talaga ang papalit. This is so shocking. Nanlaki ang mga mata nila at hindi makapaniwala. Alam mo, ang ganitong sitwasyon ay hindi nangyari sa loob ng maraming taon. Ngayon ay nakita na talaga nila ang isang mandirigma na naging alagad ng banal na lupain. Guda-guda, umalangaw-ngaw ang ingay ng hindi mabilang na mga tao na lumulunok ng kanilang laway. Si Dong Chen ay nanginginig sa galit at gustong sugurin siya, habang ang mga miyembro ng pamilya Zhao ay lalong namumutla. Nakalanghap din ng malamig na hangin ang apat na Ching Hindi nila akalain na pumunta talaga dito ang kabilang partido para sa babaeng nasa ibaba. Umingan ng malalim, sinabi ni Ching Fengzi, dahil nagsalita na ang Zek Shaholiland, natural na susunod tayo. Tumanggo rin ang tatlo pang tao, at saka sila tumabi. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakasuot ng lilang damit ay tumanggo ng may kasiyahan, pagkatapos ay tumingin sa ibaba at sinabi kay Merong Ching sumama ka sa amin. Kuminga ng malalim si Merong Ching Cheng. To be honest, masyado siyang excited. Hindi niya inaasahan na sa kalaunan ay makakaakit siya ng mga tao mula sa Holy Land. Pukod dito, direktang ayaw recruit siya ng Zixia Holy Land. Gayunpaman, tumingin pa rin siya kay Lin Zuan, naghahanap ng opinyon nito. Umiti si Lin Zuan, ito ay isang magandang pagkakataon, huwag sumuko. Naiintindihan ko, Tumango si Merong Chingcheng, ang disipulong ito ay handang sumali sa Zixia Holy Land. Mabuti, ang nasa katanghali ang gulang na lalaki na naka-purple ay tumawa, at pagkatapos ay sa paggalaw ng kanyang kamay, isang puwersa ang bumalot alot kay Merong Chingcheng at dinala siya sa kanyang tabi. Lin Zuan, tandaan mong hanapin ako, tawag ni Merong Chingcheng. Pagkatapos, ang grupo ng mga tao ay naging purple rainbows at umalis dito. Tawag. Hanggang sa mawala ang figure ay nakahinga ng maluwag ang lahat. Walang paraan, napakalakas ng aura ng tatlong Holy Land Warriors na hindi sila makahinga. Sa langit, bamantong hininga ang apat na malalakas na lalaki at naghanda na umalis. Ngunit sa oras na ito, ngumiti si Lin Zuan at nagsabi, apat na nakatatanda, mangyaring manatili. Um, natigilan silang apat, napatigil at napatingin sa ibaba. Anong problema mo? Tanong ni Ching Fengzi na nakakunot ang nuo. Senyor, sandali lang, mayroon pa akong mga kaibigan na gustong subukan ang kanilang mga kwalifikasyon. Sabi ni Lin Zuan. Nang marinig ito, ang lalaki mula sa Kanghai Palace ay nagpakita ng bakas ng pagkainip, habang ang babae mula sa Blue Flower Sect ay nalilito, Kaibigan, ang walang katulad na henyo noon ay iyong kaibigan. Eksakto, nakangiting sabi ni Lin Zuan. Ang dalawa ko pang kaibigan ay hindi masama sa mga kwalifikasyon, kaya bakit hindi mo sila tingnan? Si Lin Zuan ay may sariling ideya. Alam niya na sina Shen Jingqiu at Luo Bingshan ay may magagandang talento at maaaring makapasok man lang sa kaakibat na sekta, kaya pinigilan niya ang apat na tao. Okay, pagkatapos ay titingnan ko. Medyo interesado si Qing Fengzi. Ang iba pang tatlong tao ay nanatili din, dahil hindi naman ito magtatagal. Kier, halika na. Kinawayan ni Lin Zuan ang kanyang kamay. oh, tumango si Shen Jingqiu, at pagkatapos ay naglakad ng maliliit na hakbang. Isa pang walang katulad na kagandahan, bulalas ng lahat na nakaramdam ng inggit. Sobrang saya ng batang ito. May tatlong magagandang dilag sa tabi niya. Oo, oh, sino siya? Isang grupo ng mga tao ang napag-usapan. Mabilis na pumunta si Shen Jingqiu sa harapan ng light pillar, at pagkatapos ay ipinatong ang kanyang maliit na kamay dito. Piglang naglabas ng liwanag ang sinag. Isang paraan, dalawang paraan, tatlong paraan. Hindi nagtagal, pitong sinag ng liwanag ang lumiwanag. Napataas ang puso ng lahat. Walong daan. Napalunok ang lahat, at sa kanan laki ang mga mata. Dahil ang ikasyam na sinag ng liwanag ay sumisikat. Ito na naman si Jiu Dao. Ulalas ng maraming tao at natuklasan nila na isa pang nangungunang henyo ang lumitaw. Pukod dito, siya rin ay isang nakamamanghang kagandahan. Langit, saan sila nang galing? Sa langit, nagulat din si Ching Fengzi at ang iba pang apat. Na-curious lang sila noong una, ngunit hindi nila inaasahan na ang kabilang partido ay talagang nag-activate ng sham na sinag ng liwanag. Ang ganitong uri ng talento ay maaari nang makapasok sa kanilang sekta. Hindi masama, ito ay isang sorpresa na ang mga maliliit na sanggol na napakahusay at napakatalino ay nakapagsama sama Ilang tao ang tumango, kumikislap ang kanilang mga mata, at handa na silang mang-agaw ng mga tao muli. Gayunpaman, sa susunod na sandali, sila ay natigilan muli. Bakas pa sa mukha na iyon ang pagkagulat. Hindi lamang ang apat na malalakas na lalaki, kundi pati na rin ang isang ito. Ang buong parisukat ay muling natigilan, at ang lahat ay nataranta. Maging si Lin Zuan ay nanlaki ang mga mata, dahil muling lumilitaw ang ikasampung sinag ng liwanag. Ano, isa pang sampung sinag ng liwanag? Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Ito ay talagang nakakabigla. Ngayon pa lamang nila nasaksihan ang isang walang katulad na henyo na may sampung sinag ng liwanag, at hindi nila inaasahang makikita ito muli ngayon. Para sa isang sandali, ang lahat ay tulala. Sa kalangitan, ang apat na walang katulad na eksperto ay mukhang natigilan din. Noong una, gusto lang nilang tingnan dahil sa curiosity. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw ang isa pang walang katulad na henyo. Sa pag-iisip nito, napaawang ang sulok ng kanilang mga bibig dahil kahit na ang ganitong uri ng talento ay mahusay, hindi nila ito makuha. Ang ganitong uri ng henyo ay nakatakdang makapasok sa banal na lupain. Sa totoo lang, saglit na natigilan si Lin Suan nang makita niya ito. Hindi niya inaasahan na ang talento ni Shen Jingqiu ay kapareho ng kay Merong Ching Cheng. Pero napangiti siya na mas lalo niyang ikinapanatag. Gayunpaman, hindi nila alam na sa likod ng sampung haligi ng liwanag na ito, may isa pang pangyayaring nakawasak sa lupa. Dongwang Continent, isa pang banal na lupain, ang Yaochi Holy Land. Ang Yaochi ay isang lugar sa sinaunang mitolohiya, ngunit dahil ang banal na lugar na ito ay nangangahas na ay panggalan sa Yaochi, may isip mo kung gaano ito kakilakilabot. Sa sandaling ito, may nangyari sa Yaochi Holy Land. Sa kanilang test light pillar, biglang namulaklak ang walang katapusang liwanag. Pagkatapos, isang phoenix ang mabilis na nabuo at direktang sumugod sa kalangitan. Ang phoenix ay lumipad sa kalangitan, at pagkatapos ay naghulog ng libo-libong sinag ng liwanag. May mga mahiwagang tunog pa sa kalangitan. Shinfen Heming. Ang pangitaing ito ay direktang nakaalarma sa buong banal na lupain. Phoenix Bloodline, ito ay Phoenix Physic. Oh my God, lumitaw na naman talaga itong legendary bloodline. Tuwang-tuwa sila. Sa mundo ng mga tunay na espirito, maraming espesyal na konstitusyon ng bloodline. Ang ilan sa kanila ay napaka-espesyal. Sila ang mga sinta ng langit at lupa at naglalaman ng makapangyarihang kapangyarihan, at isa sa kanila ang kadugong ito ng Phoenix. Bilis, kailangan nating mahanap ang isa't isa. Piglang gumalaw ang buong Yao Chi. Sa kabilang banda, mayroong Dokshun Empire, Kang Yu Square. Tulala pa rin ang lahat, ngunit sa oras na ito, isang berdeng ambon ang lumitaw sa kalangitan. Ang berdeng ambon ay dam aloy sa paligid, na nagdadala ng nakakatakot na enerhiya na nagpanginag sa mga tao. Ha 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 ang galing ng sampung sinag ng liwanag, hindi ko ini-expect na matutuklasan ko. Kung ganoon, sumama ka na lang sa akin. Ang berdeng ambon ay mabilis na gamulong at pagkatapos ay lumundag pababa. Tulad ng isang mahabang berdeng ilog, ito ay lubhang kakaiba. Kumalat ang berdeng alon at mabilis na binalot si Shen Jingqiu. Kamatayan sa korte. Galit na umungal si Lin Zuan at tinamaan ng kanyang espada. Gayunpaman, hindi niya ito napigilan. Dahil sobrang nakakatakot ang berdeng ambon. Hindi nagtagal, nabasag ang kanyang sword energy. Ngunit sa oras na ito, kumilos ang apat na malalakas na lalaki sa langit. Nguso, malamig na sumangot si Ching Fengzi at mabilis na kumilos nanginginig ang mga manggas ng robe, at biglang nang inig ang kawalan, na bumubuo ng sinag ng liwanag na tumama pa sulong. Ito ay tulad ng isang maliwanag na kidlat na nagninangning sa kawalan. Boom! Ang pag-atake ay tumama sa berding sandata at gumawa ng dagendong, ngunit hindi ito naharang. Ano? Natigilan si Ching Fengzi, na parang hindi makapaniwala. Tingnan mo ako, kumilos ang babae mula sa Blue Flower Sect. Ang kanyang asol na buhok ay lumilipad, ang kanyang mga mata ay malinaw, at ang kanyang ugali ay napaka-ethereal. Isang asol na talulot ang lumitaw sa katawan, mabilis na lumaki at itinulak palabas. Utok. Tila may dumagundong na pagsabog sa langit at lupa, na yumanig sa kawalan at gumawa ng ingay. Nakakatakot ang enerhiyang ito kaya nagulat ang mga mandirigma sa ibaba kaya namutla ang kanilang mga mukha. Gayunpaman, hindi pa rin ito naharang. Mabilis na bumaba ang berdeng ilaw. Kasabay nito, may boses ng paghamak. Emph, ilang four star kings lang. Nakakatawa na gusto nila akong pigilan. Who the hell are you? Tanong ng babaeng blue flower sect sa malalim na boses. Hindi, ikaw ba ang haring may berdeng damit? Pulalas ni Ching Fengzi. Haha, hindi ko ini-expect na may makakakilala sa akin. Napakayabang ng boses. Dahil kilala mo ang haring ito, bakit hindi ka magmadali at lumabas? Sa isang galit na sigaw, ang kawalan ay sumabog, at ang nakakatakot na enerhiya ay dumaan sa lahat ng direksyon. Hindi maganda, sa kalangitan, ang mga mukha ng apat na tao ay lubhang nagbago. Mabilis ang counter counterattack. Ang Northern Sword Sect ang unang kumilos. Ang dagwang espada sa kanyang kamay ay nagbuga ng malungkot na liwanag at tumagos sa berdeng ambon. Ang suntok na ito ay napakapangangilabot, sumasabog ng nakakasilaw na liwanag, tulad ng kulog na yumanig sa buong kawalan. Ito ay malinaw na isang sword energy, ngunit ito ay tulad ng isang banal na bahaghari na bumababa, lubhang matalim. Patayin. Kasabay nito, gumalaw din ang matipunong nasa katanghali ang gulang na lalaki mula sa Kanghai Palace, at ang kanyang asul na kamao ay pumutok, lubhang marahas, direktang tumagos sa kawalan, at dumating sa kanyang harapan. Sumiklab din ang Qing at Lan Huasek at sumugod upang pigilan ang berdeng ambon. Ilang sandali, sumabog ang nakakatakot na enerhiya. Nagulat ang lahat, hindi nila inaasahan ang ganitong pagbabago. Mabilis silang umatras, nakamasid na nanunood. Bang bang bang. Isang serye ng malalalim na tinig ang tumunog, at pagkatapos ay nagulat ang apat na Qing Fengzi pabalik. Dam, umabot na siya sa level ng 5 Star King. Napupuot, pangit ang itsura ng apat. 4 Star Kings lang sila. Magsanib puwersa man sila, hindi nila kayang labanan ang 5 Star Kings. Ano, 5 Star King? Nang marinig ito, nagulat ang lahat, at ang mukha ni Lin Zuan ay madilim din. Masyadong nakakatakot ang 5 Star King kahit na nasa kanya ang Great Dragon Sword Soul, malamang na hindi niya ito mapipigilan. Hahaha, -ha -ha, alam mo kung gaano kalakas ang haring ito, ang mayabang na boses, umalis ka nga rito, o huwag mo akong sisihin kung bakit nagsimula ang killing spree. King in Green Robe, bagamat makapangyarihan ka, ipinapayo ko sa iyo na huwag gumawa ng anuman. Iyan ay isang henyo na kinagigiliwan ng banal na lupain. Kinagat ni Ching Fengzi ang kanyang mga ngipin at sinabi, Banal na lupa, itigil mo na ang pananakot sa akin. Umuso ang haring nakasuot ng berde, makapangyarihan ang banal na lupain, ngunit hindi ka talaga pupunta rito. Sa oras na dumating sila, matagal na akong wala. Ha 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 mukhang mabait ang babaeng yun at mas may talent. Dapat kaya niyang dalhin ang green shadow magic ko sa next level. Habang nagsasalita siya, tumangala siya sa langit at tumawa. Pangit ang itsura nilang apat, at mukhang namumutla din si Shen Jingqiu. Nang ang lahat ay desperado, ang Void Tonran ay nagsimulang manginig. Pagkatapos, ang liwanag ay namukadkad at ang mga alon ay kumalat. Natigilan ang lahat at tumangala. Nakita ko na sa langit, ang kawalan ay tila na punit, at isang itim na butas ang lumitaw. Pagkatapos, isang jade foot ang lumabas sa black hole. Kaagad pagkatapos, lumitaw ang isang pigurang kumikinang sa kinang. Libo-libong sinag ng liwanag ang bumabagsak, na parabang isang diwata ang bumaba sa lupa, bagaman hindi malinaw na makita ang tunay na anyo, malabo niyang makilala na siya ay isang babae. Sino ang gumagawa nito? Isang malamig na boses ang dumating. Humph, sino ka para makialam sa negosyo ng haring ito? Umisi ang haring nakasuot ng berde mamamatay ang sinumang maglakas loob na hawakan ang aking Yaochi. Dumating na naman ang malamig na boses. Anong Yaochi? Mga tao ng banal na lupain. Napasigaw ang lahat at hindi makapaniwala. Mabilis ding yumuko si Ching Fengzi at ang mga babae mula sa Lanhua sect. Anong Yaochi Holy Land? Nang marinig ito, ang ekspresyon ng haring nakasuot ng berdeng damit ay nagbago ng husto. Pagkatapos, nang walang pakialam sa anumang bagay, Tumalikod siya at tumakbo palayo. Pagamat natalo niya ang apat na fengzi at bagaman siya ay isang limang star na hari, hindi siya sapat upang manood sa harap ng banal na lupain. Makatakas lang siya, gusto mo pa bang umalis at manatili? Isang malamig na boses ang tumunog, at ang malabo na figure ay biglang nagwagayway ng palad. Kasabay ng pagkumpas ng kanyang palad, sumasayaw ang mga sinag ng liwanag sa pagitan ng langit at lupa. Napakaliwanag ng palad na ito, tulad ng araw, ginagawa nitong eclipse ang buong mundo. Dam, umalis ka nga sa harap ko. Galit na umungal ang haring may berdeng damit, at pagkatapos ay ginamit ang king's domain. Pigla siyang binalot ng berdeng bukid. Ang buong kawalan ay nang inag, na bumubuo ng isang berdeng kuta na mabilis na lumalaban sa nagniningning na mga palad sa kalangitan. Sinabi ni Pang, sa sumunod na sandali, isang malalim na boses ang narinig. Nakita ko ang Berding King's Domain na sumabog sa hindi mabilang na mga fragment. Hindi lang iyon, biglang sumabog ang buong katawan ng haring nakasuot ng berde, na bumubuo ng ulap ng dugong ambon. Sa harap ng palad na ito, ang domain na kanyang ipinagmamalaki at ang lakas ng limang star na hari ay walang silbi. Napatay ang haring may berdeng damit. Nagulat ang lahat at nakalanghap ng malamig na hangin. Iyon ay ang limang star na hari, at siya ay pinatay sa pamamagitan lamang ng isang palad. Hindi sila makapaniwala. Alam mo, nalampasan na ng haring may berdeng damit ang apat na Ching Feng Zinuon, kaya masasabing napakalakas niya. Gayunpaman, ang gayong makapangyarihang tao ay hindi makahadlang kahit isang galaw. Anong antas ng paglilinang ang naabot ng babaeng iyon na nakakatakot? Ito ba ang lakas ng banal na lupain? Napakalakas nito. Inangat din ni Lin Suan ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay kumikislap, at ang kanyang puso ay nabigla. Ang palad na ngayon lang ay nagbigay sa kanya ng creepy feeling. Ipinalam din ito sa kanya ang lakas ng banal na lupain. Ito ay karapat dapat na maging isang panginoong pag-iral sa mundo ng mga tunay na espiritu. Ito ay talagang napakalakas. Sundan mo ako. Sa langit, dahan daw ang nagsalita ang isang figurang may kumikislap na liwanag. Nang marinig ito, lumingon si Shen Jingqiu at tumingin kay Lin Zuan. Kuya Lin Zuan, aalis na ako. Mangyaring tandaan na hanapin mo ako. Mami miss kita. Pagkatapos, lumutang ang kanyang figure at pumunta sa langit. Ang figure mula sa Yaochi Holy Land ay pumasok muli sa Black Hole. Sa susunod na sandali, ang dalawang figure ay pumasok sa itim na butas, at ang itim na puyo ng tubig ay mabilis na naglaho at sa wakas ay naging malinaw muli ang buong kalangitan. Nakahinga ng maluwag ang lahat, tila panaginip lang ang eksenang kanina lang. Pamantong hininga din ang apat na Ching Fengzi, at pagkatapos ay tumingin muli kay Lin Zuan, munting manika, may kaibigan ka pa, hayaan mo siyang subukan ito ng mabilis. Nang marinig ito, lahat ay napaawang ang kanilang mga bibig at tumingin kay Lin Zuan na may kakaibang mga mata. Dahil ang unang dalawang tao ay parehong mga henyo na nagbigay inspirasyon sa sampung sinag ng liwanag, gusto nilang malaman kung ang pangatlong tao ay isa ring walang katulad na henyo. Bing Shan, halika na! Tumanggo si Lin Zuan at kumaway kay Luo Bing Pagkatapos, humakbang ang Luo Bing Mountains at pumunta sa harapan ng Light Pillar. Sa pagkakataong ito, walang sampung sinag ng liwanag, kundi siyam na sinag ng liwanag sa wakas, matapos makumpirma ang siyam na sinag ng liwanag, nakahinga ng maluwag ang lahat. Sa kabutihang palad, hindi ito sampung sinag ng liwanag, kung hindi ay masyadong mapangahas ang eksenang ito. Sa kalangitan, nakahinga rin ng maluwag si Ching Fengzi at ang apat na iba pa. Sa kabutihang palad, isang henyo na may siyam na sinag ng liwanag ang tama para sa kanila. Ang paglalakbay na ito ay hindi walang kabuluhan. Munting manika, payag ka bang sumama sa amin? Sa sandaling itanong ni Ching Fengzi ang tanong na ito, pinagsisihan niya ito. Dahil bumukas muli ang walang laman, at lumabas ang isang figure. Ang figure ay mahiwaga, at ito ay nababalot ng hindi mabilang na mga ulap ng demonyo, imposibleng makakita ng malinaw, ngunit ang aura na nagmumula dito ay lubhang nakakatakot. Siya ay nakatayo sa kawala na parang isang demonyong hari, hindi tumitingin sa sinuman o nagsasalita ng kahit ano. Sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay, ang demonyong ulap ay agad nagamulong, direktang tinakton si Luo Bingxian, at pagkatapos ay inilayo siya. Ang lahat ay natigilan, ang buong eksena ay tahimik, at si Lin Zuan ay nakasimangot. Ni hindi niya alam kung saang sekta kabilang ang kabilang partido. Bakit? Napabuntong hininga, napailing na lamang siya. Masasabi lamang na ito ang pagkakataon ni Luo Bingshan at hindi niya ito maaaring panghimasukan. Sana ay may isa pang pagkakataon na makita kamuli sa hinaharap. Sa kalangitan, ang apat na Fengzi ay hindi rin nakaimik. Hindi madaling makahanap ng isang henyo na may siyam na sinag ng liwanag. Noong una, gusto nilang matanggap ito mula sa pintuan, ngunit hindi nila inaasahan na ang gayong pagbabago ay mangyayari muli. Gayunpaman, hindi sila naglakas loob na magsalita dahil nakakatakot ang aura ng figure kanina na nagbigay sa kanila ng ketukot takot na pakiramdam. Munting manika, mayroon ka bang mga kaibigan, o gusto mo bang subukan ito? Hindi sumuko si Ching Fengzi at muling tumingin kay Lin Zuan. Umiling si Lin Zuan. Nakumpleto na ng tatlong taong dinala niya ang pagsusulit, at hindi niya magawa ang pagsusulit. Nang makita ang eksenang ito, Bam antong hininga si Ching Fengzi at ang iba pa, pagkatapos ay umindayog at mabilis na umalis dito. Anong nawala, natigilan ang lahat, hindi nila inaasahan na diretsyong umalis ang apat. Ang may pinakapangit na mukha ay walang alinlangan na si Dong Chen. Natigilan siya. Dapat alam mo na isa rin siyang henyo na nagbigay inspirasyon sa pitong sinag ng liwanag at nakapasok sa kaakibat na sekta. Gayunpaman, lumipad ang apat na malalakas na lalaki noon nang hindi man lang siya tinitingnan. Dahil dito ay nakaramdam siya ng pagkadesperado. Ikaw kasi, ikaw lang, dahil sayo namiss ko ang pagkakataong ito. Matiim niyang tinitigan si Lin Zuan, puno ng mali siya ang kanyang mukha. Nguso malamig na bamantong hininga si Lin Zuan, sayang ako, ngunit katawa-tawa na sisihin ang iba. Anong sabi mo, sigaw ni Dong Chen, patayin mo siya, patayin mo siya para sa akin. Oo binibini, piglang lumabas sa likod niya ang isang matandang babae na may tungkod at kulubat na mukha. Mahina ang kanyang aura, at naabot na niya ang huling yugto ng isang two-star king. Kasabay nito, lumakad din ang dalawang elder ng pamilya Zhao, at silang tatlo ay magkatabi, puno ng mamamatay tao na aura. Walang paraan, nasaktan nila si Lin Zuan at kailangang patayin kaagad. Kung hindi, kapag ang kabilang partido ay nakipagisa sa mga alagad ng banal na lupain sa hinaharap, sila ay mapapahamak. Emph, kahit na pumasok ang mga kaibigan mo sa Holy Land, hindi bale. Sila-sila, at ikaw ay ikaw. Maaaring wala kang kontak sa buhay na ito kung maglakas loob kang saktan kami, mamatay ka na lang ng masunurin. Mabilis na ginamit ng tatlo ang King's Domain para patayin si Lin Zuan. Ang nakatatakot na kaharian ay nagbuga ng liwanag, pinutol ang kawalan, at ang tatlong kaharian ng mga hari ay mabilis na sumugod, na may dalang nakakatakot na nakamamatay na aura. Malamig ang ekspresyon ni Lin Zuan, umindayog ang kanyang katawan, at mabilis niyang naiwasan ang nakamamatay na intensyong ito. Boom! Ang lugar kung saan ang lakas niya sa pakikipaglaban ay naging black hole. Emph, tingnan natin kung paano kayo magtago. Tawa ng tawanan silang tatlo at muling kumilos. Dahil hinahanap mo ang kamatayan, tutulungan kita. Malamig ang boses ni Lin Zuan at mabilis niyang ginamit ang Dragon Sword Domain. Biglang lumitaw ang cyan light sa paligid niya, at hindi mabilang na enerhiya ng espada ang yumanig sa kalangitan, na bumubuo ng isang espesyal na field. Boss Boss, sa susunod na sandali, ang apat na kaharian ay nagbanggaan, na ng isang nakakagulat na tunog. Emph, paano kung malakas ka, mapipigilan mo pa tayong tatlo? Umuso ang matandang babae. Mabangis din ang hitsura ng dalawang matanda ng pamilya Zhao. Tiwala silang magagawa nilang magpatayan. Hindi, nasa panganib ang batang iyon. Oo, hindi niya mapipigilan ang tatlong two-star late-stage king. Napailing ang lahat. Nagpakawala si Lin Zuan ng mahabang dagendong, at biglang nang ineg ang Dragon Sword Domain, sumabog ang enerhiya ng espada, at isang berdeng ilaw ang bumaril sa kalangitan. Pagkatapos, ang katawan ni Lin Zuan ay kumislap ng liwanag, na nagdadala ng nakakagulat na nakamamatay na aura. Sa sandaling ito, ang lahat ay nagulat at ang kanilang mga ekspresyon ay nagbago ng husto. Nakakatakot ang amoy na ito kaya nakaramdam ng takot ang lahat. Ang Dragon Sword Domain ni Lin Zuan ay nakitang mabilis na umiikot, at hindi mabilang na mga sinag ng liwanag ang natipon sa kanyang braso. Pagkatapos, lumitaw ang isang unicorn silhouette, nakatingin sa lahat ng direksyon, na may dalang nakakatakot na enerhiya, na parabang ito ay malapit ng sirain ng mundo. Sinabayan pa ng malalim na dagendong na nagpamanhid sa anit ng mga tao. Kirin Arm. Ito ay isa sa mga natatanging kasanayan na natutunan ni Lin Suan sa Black Earth. Kapag ginamit sa sandaling ito, ito ay napakalakas. Matapos ipakita ang kanyang Kirin Arm, nagpakawala si Lin Suan ng mahabang dagendong at pagkatapos ay sumuntok. Ang kabayong may sungay ay umungal, na may dalang nakakatakot na enerhiya, at mabilis na binomba ang harapan. Piglang nagbago ang ekspresyon ng tatlong yumaong dalawang star na hari mula sa pamilya Zhao at pamilya Dong. Boom! Nagkaroon ng nakagugulat na banggaan, at pagkatapos ay bumangga ang killing arm sa tatlong kaharian, na nagbuga ng nakakatakot na enerhiya. Kakaka! Sa nakatatakot na mga mata ng lahat, direktang lumitaw ang mga bitik sa kaharian ng tatlong hari. Ano? Paano ito posible? Namamanhid ang anit ng lahat at hindi makapaniwala. Anong klaseng kapangyarihan ito na nakakatakot na kayang basagin ang kaharian ng kanilang hari sa isang suntok? Alam mo, silang tatlo ay dalawang star na late stage na mga hari at magkasama sila ay sobrang nakakatakot. Gayunpaman, ang kabilang partido ay talagang nabasag ang kaharian ng mga hari nilang tatlo sa isang suntok, nakakagulat talaga ito. Damn it, lumaban ka agad at patayin mo siya. Ang matandang babae ng pamilya Dong ay umungal ng mailap, at pagkatapos ay ay-activate ang kanyang Silver King Domain upang lumikha ng isang malaking half-moon na silver light. Silver Moon Slash Isang sinag ng liwanag ang yumanig sa kalangitan, tulad ng isang Crescent Moon, na mabilis na dumaan sa kawalan. Splitting Sky, isang itim na liwanag ng espada ang mabilis na tumama at tumama ng malakas. Kamatayan Roar, sa kabilang panig, ang King's Domain ay nag-vibrate, na bumubuo ng isang Ghost Head at nagpakawala ng nakakagulat na dagandong. Ginamit ng tatlong two star Late Stage King ang kanilang napakalakas na kakayahan para mabilis na patayin si Lin Zuan si Lin Zuan ay umungal ng malakas, at ang Dragon Sword Field ay pumutok na may napakaliwanag na liwanag. Killing Arm, Killing Kill Sa isang sandali, ang kapangyarihan ng Dragon Sword Domain ay umikot ng walang kabuluhan, na pinagpala ang Killing Wall. Piglang namulaklak ang buong braso ng napakaliwanag na liwanag, at ang anino ng unicorn ay naging mas solid, na parabang ito ay isang tunay na gawagawang hayop. Sa sumunod na sandali, sumuntok si Lin Zuan, isang kakaibang galaw na nagpatalo sa tatlong hari. Bum bum pang pang! Isang nakagugulat na banggaan ang muling tumunog, at ang buong kawalan ay naging baluktot. Sa kalangitan, ang mga espesyal na galaw ng tatlong hari ay direktang nabasag ng suntok na ito at naging hindi mabilang na mga fragment. Nag-iba rin ang ekspresyon ng tatlong hari, at lumipad ang kanilang mga katawan. Ano ang binaril? Napasigaw ang lahat at hindi makapaniwala. Damn, this is impossible. Namutla din si Dong Chen at hindi makapaniwala. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas ang kabilang partido. At ang tatlong yumaong two star king ay may mas nakakatakot na ekspresyon sa kanilang mga mukha, anong klaseng kapangyarihan ito na talagang nagpanginig sa kanilang lahat. One star king ba talaga ang kalaban? Paanong ang kapangyarihang ito ay mas nakakatakot pa sa isang three star king? Hindi talaga nila alam kung ano ang nangyayari, ngunit alam nila na ang kabilang partido ay mas malakas kaysa sa kanilang naisip. Sa sandaling ito, hindi sila nang ahas na manatili dito at mabilis na tumakas. Kinawayan ng matandang babae ang kanyang kamay at agad na binalot si Dong Chen at lumipad sa malayo. Nagsanib puwersa din ang dalawang matanda ng pamilya Zhao upang makatakas. Gustong umalis, umisi si Lin Zuan at mabilis siyang hinabol na parang espada. Hinahabol niya ang dalawang matandang lalaki ng pamilya Zhao, habang ang madilim na pulang dragon ay lumipad patungo sa mandirigma ng pamilya Dong. Dalawang boses ang tumunog, at ang mga nakatakas ay muling lumipad pabalik. Nagulat ang lahat at namamanhid ang kanilang anit. At lalo pang tumili si Dong Chen, kung maglakas loob kang hawakan ako, hindi ka pababayaan ng pamilya Dong. Nasnap, ang dark red na divine dragon ay humawak at kumaway, na nagbigay sa kalaban ng isang sampal sa mukha. Piglang lumitaw ang pulang marka sa maselang mukha na iyon. Masyadong maraming salita. Pamantong hininga ang dark red dragon, ang lalaking ito ay nang ahas na patayin si Merong Ching -cheng noon, na nagpalungkot sa kanya. Sa kabilang banda, malamig din ang sinabi ng dalawang mandirigma ng pamilya Zhao, Anak, gusto mo ba talagang maging kaaway namin? Kailangan mong mag-isip ng mabuti, ang pamilya Zhao natin at ang pamilya Dong ay ang mga first class na pamilya sa Daxuan Empire. Kung maglakas loob kang hawakan kami, hindi ka makakagalaw kahit isang pulgada sa Daxuan Empire. Paano mo ako pinagbabantaan ngayon? Umisi si Lin Zuan, hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap, ngunit alam kung dapat kayong dalawa ang mamatay ngayon. Pagkatapos sabihin iyon, Ikanaway niya ang kanyang kamay, at ang Dragon Sword Domain ay direktang bumalot sa kanilang dalawa. Ang hindi mabilang na enerhiya ng espada ay naging maliwanag na liwanag at agad na sinaksak ang dalawa sa kanila. Ang mga aura na iyon ay sobrang nakakatakot, tulad ng walang kapantay na mga sandatang mahika, lubhang matalas. Direktang tumagos sa katawan ng dalawang matatandang Jao ang dumi ng dragon sword ay nawala, at ang mga katawan ng dalawang matatanda ng pamilya Zhao ay nahulog sa lupa. Dumadaloy ang dugo at nagpapakulay ng pula sa lupa. Sa pagtingin sa eksenang ito, namamanhid ang anit ng lahat, habang ang natitirang mga mandirigma ng pamilya Zhao ay nagtakbuhan na parang baliw. Ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang braso, at dose-dose ng lakas ng espada ang lumipad palabas, pinatay ang lahat ng taong ito sa isang iglap, ang lahat ng mandirigma mula sa pamilya Zhao ay nalipol. Pagkatapos, lumingon si Lin Zuan at muling tumingin sa pamilya Dong. Nang maramdaman ang titig na iyon, nanginginig si Dong Chen at ang kanyang mukha ay sobrang pangit. Hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay maglalakas loob na kumilos. Ang pamilyang Zhao ay katulad ng pamilya Dong, isang pamilyang pangunang klase. Hindi ba siya natatakot sa nakatutuang paghihiganti? Anak, kung maglakas loob kang hawakan ako, patay ka. Malakas na sumigaw si Dong Chen. Wala na siyang lakas para labanan ngayon at maaari lamang siyang magbanta. Boy, I advise you to let me go as soon as possible. Nasa malapit ang kapatid ko. Pagdating niya, siguradong patay ka. Ang aking kapatid ay ang tatlong star na hari, ang henyo ng nakababatang henerasyon. Siya ay isang mahusay na general sa ilalim ng ikatlong prinsipe, at malapit na siyang sumali sa kompetisyon ng martial arts ng imperyo. Talagang sikat siya sa buong mundo. Kung maglakas loob kang hawakan ako, patay ka. Gayunpaman, ang mga pananakot na salitang ito ay mapatla at nakakaawa sa mga mata ni Lin Zuan. Malakas ba ang mga three-star kings na lumalahok sa martial arts tournament? mapang Mapanguyam si Lin Zuan. Sa susunod na sandali, lumipad muli ang Dragon Sword Domain, na sumasakop kay Dong Chen at lahat ng mandirigma ng pamilya Dong. Malamig na sinabi ni Lin Zuan, ikaw at ako ay walang sama ng loob, ngunit gusto mong patayin ang aking babae dahil sa selos. Ito, hindi ko mapapatawad. Kaya, sa iyong kasalukuyang sitwasyon, ikaw ay ganap na naghahanap ng iyong sariling kamatayan. Malamig na sabi ni Lin Zuan, at pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang palad para ay activate ang Dragon Sword Domain. Gayunpaman, sa oras na ito, isang dagandong na tunog ang nagmula sa malayo. Sino ang nangahas na hawakan ang pamilya ko dong? Nakakatakot ang tunog, parang dose dosenang kulog na sumasabog sa hangin. Gayunpaman, nang marinig ang boses na ito, napabulala si Dong Chen, Kuya, iligtas mo ako. Pitawan mo ang aking kapatid na babae, lumuhad ka sa lupa at hintayin ang kamatayan, kung hindi, hiwain kita. Dumating ang figure sa napakabilis na bilis. Gayunpaman, malamig na sumangot si Lin Zuan at walang awang ibinaba ang kanyang palad. Piglang sumabog ang dragon sword field na may nakakatakot na liwanag, at hindi mabilang na sword energy ang pumatay sa lahat ng mga mandirigman ng pamilya Dong sa loob. Puff Puff Napuno ng ambo ng dugo ang hangin, sumilam ang pulang ilaw, at ito ay lubhang nakakatakot. Kill everything. Nagulat ang lahat at namamanhid ang kanilang mga anit. Hindi nila akalain na si Lin Xuan ay magiging matapang at mga ngahas na pumatay ng tao sa harap ng isang makapangyarihang miyembro ng pamilya Dong. At ang malakas na lalaki mula sa pamilya Dong na dumating ay umungal din ng loko. Hindi niya akalain na ang kabilang partido ay maglalakas loob na gumawa ng aksyon, na ikinabaliw niya. O anak, pumunta ka sa impyerno. Ang figure ay parang bahaghari na nakakabasag ng langit, mabilis na sumugod patungo kay Lin Zuan. Ang figurang iyon ay napakalakas at makapangyarihan, na may isang pagsabog ng liwanag sa buong katawan niya, diretsyong tumataas sa langit. May napakarahas at nangingibabaw na hangin tungkol sa kanya nakatayo siya sa kawalan, at hindi mabilang na mga sinag ng liwanag ang lumundag sa ilalim ng kanyang mga paa, na bumubuo ng isang puting tigre na mabilis na humakbang patungo kay Lin Zuan. Malabo, tila nakarinig ang lahat ng dagendong ng tigre na yumanig sa mga bundok at ilog. Pagkatapos, isang puting tigre ang mabilis na nabuo sa paanan ng mahiwagang malakas na lalaki, inilalantad ang mga ngipin at mga koko nito, umuungal sa kawalan. Ang puting tigre na ito ay hindi ordinaryong tigre, ngunit isang napakalakas na martial arts stunt. Sa sandaling ito, sa mga kamay ng misteryosong malakas na lalaki na ito, ito ay mas kamangha-mangha, tulad ng isang sinaunang banal na hayop. Ang White Tiger Killing ay isang Earth-level middle grade martial arts. Naghiyawan ang lahat, kahit na sa Dokshun Empire na ito, ang Earth-level martial arts ay hindi ordinaryong bagay, ngunit napakataas na antas ng martial arts. Hindi ito matututuhan ng mga ordinaryong tao. Katulad ng mga elder ng pamilya Zhao dati, low-level martial arts lang ang pinagkadalubhasaan nila. Wala silang middle-grade martial arts sa kanilang mga kamay. Ngunit ngayon, sa sandaling lumitaw ang binatang ito, ipinakita niya ang middle-grade martial arts ng kanyang ama, na napakalakas. Puting liwanag ang bumaril sa kalangitan, at ang nakakatakot na pagbabago-bago ay nakakamangha, ang sipa na ito ay tila winasak ang buong bundok at ilog. Agad na binalot ng malaking puting tigre si Lin Zuan. Nguso, ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang braso at direktang ginamit ang kilin arm. Mabilis na nabuo ang isang unicorn, umungal, at bumangga sa puting tigre na lumundag sa kalangitan. Pagkatapos, ang dalawang banal na hayop ay naglaho sa kawalan ng magkasama. Ang nakakatakot na enerhiya ay naging mga alon at hamampos sa lahat ng direksyon, na natakot sa lahat at mabilis na umatras. Sa langit, lumitaw ang isang figure, ito ay isang binata, mga dalawampung taong gulang. Sa sandaling ito, puno ng kadiliman ang gwapong mukha. Nakatayo siya sa kawalan na parang Diyos at demonyo, nakatingin sa ibaba. Malamig niyang tanong, boy, how dare you kill my sister? ngayon, gusto kong mamatay ka ng nakaluhod. Ang kapatid mo ang nagdala nito sa sarili niya. Mas mabuti pang patayin ang ganyang tao. I advise you to get out of here, kung hindi, papatayin din kita kapag nagagalit ka sa akin. Nakaharap sa langit sa itaas, hindi sumuko si Lin Zuan. Boy, masyado kang mayabang. Huwag mong isipin na ang pagpatay sa ilang late to star kings ay hindi dapat ipagmalaki. Let me tell you, wala sa paningin ko ang mga taong iyon. Katulad mo, ipinapayo ko sa iyo na lumuhad ng masunurin para mabawasan ang sakit na nararamdaman mo. Kung hindi, kung magagalit ka sa akin, pagsisisihan kitang dumating sa mundong ito. Samsung King, ito ang yabang mo, nginisya ni Lin Zuan. Boy, you are too weak. Ni hindi mo alam kung gaano kalakas ang Three Star King. Sa kalangitan, si Dong Chen Shan ay napakamayabang, sa harap ko, ang mga yumaong dalawang star na hari ay pawang mga langgam, pabayaan ka. At saka, hindi ako ordinaryong three-star king. Ako ay isang mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe, at ako ay isang henyo na malapit ng sasali sa kompetisyon ng martial arts. Kung sasaktan mo ako, walang magandang wakas. Nakakatawa, umisi si Lin Zuan, ang mapagmataas na ugali ng kabilang partido ay talagang hindi siya nasisiyahan. Kaya sa susunod na sandali, nang walang anumang kalokohan, direkta niyang ginamit ang Dragon Sword Domain para patayin siya. Ang sining ng sampung libong espada. Sa sandaling ito, gumamit si Lin Zuan ng isa pang uri ng middle level na martial arts. Ang Dragon Sword ay biglang nang inag, at hindi mabilang na enerhiya ng espada ang mabilis na nabuo, namumulaklak ng walang katapusang malamig na liwanag. Ang kapangyarihan ng tatlong libong espada. Galit na umungul si Lin Zuan, at pinalibutan siya ng tatlong libong lakas ng espada, na bumubuo ng nakakatakot na aura. Pagkatapos, naglaslot siya gamit ang kanyang espada, at ang nakatatakot na enerhiya ng espada ay parang isang bahaghari na nakakabasag ng langit, na mabilis na humahampas pasulong. Nakakatakot ang aura na ito, tila kayang sirain ang kalawakan at basagin ang lahat. Nang makita ng mga nakapaligid na mandirigma ang eksenang ito, Biglang namanhid ang kanilang mga anit at maging ang mga yumaong dalawang star na hari ay puno ng takot ang kanilang mga mukha. Dahil sa harap ng ganitong uri ng aura, wala silang kapangyarihang lumaban. Sa langit, nagbago ang ekspresyon ni Dong Chenshan sa unang pagkakataon. Hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay makakapaglabas ng ganoong nakakatakot na aura. Sa sandaling iyon, galit siyang umungul at mabilis na gumanti. Banal na kamao ng White Tiger. Galit na umungal si Dong Chen Shan at iwinagayway ang kanyang mga kamao. Sa pagkakataong ito, dalawang malalaking ulo ng tigre ang lumitaw sa kanyang mga kamao, at ang kakilakilabot na kapangyarihan ay mabilis na dam -aloy. Ang masamang enerhiya sa buong katawan niya ay direktang bumagsak sa kawalan. Sinabi ni Pang, nagbanggaan ang dalawa at isang napakalaking pagbagsak ang naganap ng magkasalubong sila sa ere. Ang buong kawalan ay ganap na sumabog, at hindi mabilang na mga itim na bitik ang lumitaw, na kumalat sa lahat ng direksyon. Ang tatlong libong enerhiya ng espada ay naging nakakatakot na enerhiyang nakamamatay, direktang pinutol ang dalawang mabangis na ulo ng tigre, na tumusok sa hindi mabilang na mga bitik. At ang mga pupils ni Dong Chenshan Shan ay lumiit ng husto at ang kanyang ekspresyon ay nagbago ng husto. Umindayog ang kanyang katawan, naging puting ilaw, at mabilis na umatras. Ano ang inalawag pabalik? Napatingin ang lahat sa langit, namamanhid ang kanilang mga anit. Hindi nila inaasahan na ang umatras ay si Dong Chen Shan, na ang lakas ay umabot na sa antas ng isang three-star king. Ito ay hindi kapanipaniwala. Alam mo, iyon ay isang three-star king, at ang kabilang partido ay isang one-star king lamang, ngunit ang resulta ay lampas sa inaasahan ng lahat. Diyos ko, sino ang binatang iyon? Mas makapangyarihan pa siya kay Dong Chen Shan. Dapat may paraan siya para itago ang kanyang cultivation. Kung hindi, imposibleng matalo ng One Star King ang Three Star King. Ito ay hindi makatwiran. Maraming tao ang naghiyawan at nagulat. Sa kalangitan, huminto rin si Dong Chen Shan at tumingin sa unahan na may malungkot na ekspresyon. Anak, sino ka? Umisi si Lin Zuan, naalala mo lang natanungin ako kung sino ako ngayon, hindi mo ba naisip na huli na ang lahat? Ikaw, galit na ngumuso si Dong Chen Shan, huwag kang maging mayabang. Naging pabaya lang ako. Bueno, gamitin mo ang lahat ng iyong lakas para labanan ako. Tumawa si Lin Zuan, at pagkatapos ay muling pumatay. Kamatayan sa korte. Nang makita ang kabilang partido na sumugod sa kanya, galit na galit si Dong Chenshan. Shan. Hindi pa siya kailanman hinamak ng ganito. Alam mo, siya ay isang three-star king, at siya ang pinakakakayahang general ng ikatlong prinsipe. Siguradong mairaranggo ang kanyang lakas sa top 10 sa mga mandirigma sa kamay ng ikatlong prinsipe. Kaya naman, hindi niya pinahintulutan ng isang one-star na hari na maglakas loob na hamakin siya. Sa galit na Dagendong, binuhat niya muli ang White Tiger Divine Feast at mabilis na pinatay ito. Pagkatapos, silang dalawa ay nag-away, at ang nakakatakot na enerhiya ay kumalat sa lahat ng direksyon, at ang nakakagulat na tunog ay bumasag ng mga itim na butas sa kawalan ng isa-isa. Ngunit hindi nagtagal, muling natangay si Dong Chen Shan. Hindi lang iyon, nasugatan pa siya, na may bakas ng dugo na umaagos mula sa sulok ng kanyang bibig, na lubhang matingkad na pula sa buong lakas, natangay din si Dong Chen Shan. Namanhid ang anit ng lahat ng makita ang eksenang ito. Impossible, dam, impossible, hindi ako naniniwala, mahinang sigaw ni Dong Chen Shan, hindi matapang natanggapin ang katutuhanang ito. Three Star King ay lumahok sa Martial Arts Conference. Umismid si Lin Zuan, ang ilang pangalan lang ay maaaring maging labis kang mayabang. Hindi ko talaga alam kung saan ka kumukuha ng tiwala, ang kanyang walang humpay na mga suntok. Sa tingin mo ang Samsung King ay napakalakas, ngunit sa aking paningin ito ay walang iba kundi iyon. At huwag mong isipin na ang pagsali sa Martial Arts Conference ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Let me tell you, inimbitahan din ako ni Princess Kaidai na sumali sa Martial Arts Conference. So, sa harap ko, wala ka namang yabang. Bakit siya sumasali sa Martial Arts competition? pagkarinig nito ay napasigaw ang lahat. Ang Martial Arts Conference ay isang engranding kaganapan sa Dokshun Empire, at tanging ang mga nangungunang talento ng nakababatang henerasyon ang maaaring lumahok. Kaya naman, ang sinumang lalahok sa isang Martial Arts Conference ay maituturing na pinakamataas na karangalan. Ito rin ang dahilan kung bakit pinag-uusapan ni Dong Chenshan ang bagay na ito noon pa. Gayunpaman, wala sa kanila ang inaasahan na si Lin Zuan, na nasa tapat nila, ay lalahok din sa kumperensya ng martial arts. Ito ay talagang nakakagulat. Tumalo ka rin sa kumperensya ng martial arts at narinig mo ang mga salita ni Lin Zuan. Malungkot ang mukha ni Dong Chen Shan, at halos mabali ang kanyang mga ngipin. Sobrang nakakahiya ito. Sa harap ng lahat, hindi niya kayang talunin ang isang one-star king. Kung ito ay kakalat, tiyak na masisiraan siya ng mukha. Kung ganoon, hindi ako magiging magalang. Gusto kong makita kung anong klaseng lakas mayroon ka at pumunta sa Martial Arts Conference. Galit siyang umungol at mabilis na ipinakita ang King's Domain. Piglang naging itim ang paligid. Sa likuran niya, lumitaw ang isang itim na bundok, marilag at madilim, na may nakakapukaw na presyon ng kaluluwa. At, sa ibabaw ng itim na bundok na iyon, nagbuga ng itim na apoy, na nagninangas. Ang itim na bundok na ito ay ang kaharian ng mga hari ni Dong Chen Shan. Matapos ipakita ang King's Domain, ang aura ni Dong Chen Shan ay lumakas, na nagdadala ng nakakatakot na nakamamatay na aura. Ang hiningang ito ay sobrang nakakatakot na nagpanginig sa mga mandirigma sa buong parisukat. Nakakatakot ang aura ang Dong Chen Shan na ito ay karapat dapat na maging isang three star king, ngunit siya ay sobrang nakakatakot. Ito ba ang lakas ng mga warriors na sumasali sa martial arts competition? Malakas talaga sila. Anak, maipagmamalaki mo ako dahil pinahintulutan mo akong gamitin ang Magic Mountain Domain. Malamig ang boses ni Dong Chen Shan, at pagkatapos ay ikanaway niya ang kanyang kamay, at biglang bumagsak ang isang Black Magic Mountain kumikislap ang itim na liwanag, na may dalang masamang aura na nanginginig sa langit, na para bang gugunitan nito ang buong kalangitan. Sa isang iglap, ang Black Magic Mountain ay dumating sa itaas ni Lin Zuan at walang awang diniin pababa. Si Lin Zuan ay nagpakawala ng mahinang dagendong, ang Dragon Sword Field sa paligid niya ay kumikislap, at isang nakakagulat na liwanag ng espada ang bumaril diretsyo sa kalangitan, na nagbukas ng buong kawalan. Sa sandaling ito, ang takot ng Great Dragon Sword Soul ay nahayag, at ang malawak na enerhiya ng espada ay bumalot sa lahat ng direksyon. Sinabi ni Pang, ang Magic Mountain ay bumangga sa sword energy, na nagdulot ng nakakagulat na banggaan. Gayunpaman, ang nakakatakot na Magic Mountain ay nahati ng isang espada. Anong uri ng espada ang nahati nitong imposible? Ang mga mag-aaral ni Dong Chen Shan ay lumiit ng gusto, at ang lahat ay napabulalas, Pakiramdam ang kanilang mga anit ay namamanhid. Iyon ang buong suntok ni Dong Chenshan, Isa itong pag-atake na isinama sa Magic Mountain Domain. Ito ay masasabing lubhang nakakatakot. Sa ilalim ng Three Star King, walang makakapigil sa kanya. Gayunpaman, ngayon, nahati ito ng isang tao, at ang kumilos ay talagang isang One Star na hari. Talagang hindi ka panipaniwala. Anak, pumunta ka sa impyerno si Dong Chen ay umungal ng baliw, ang kanyang boses ay parang kulog, na naging dahilan upang tuluyang bumiyak ang buong kalangitan. Pagkatapos, ang Black Magic Mountain na dala niya ay mabilis na sumugod patungo kay Lin Zuan. Ang kanyang buong katawan ay parang isang hari ng demonyo, napapaligiran ng itim na aura ng mga tato, naglalabas ng nakakatakot na aura na nakamamatay. Patayin Galit ding umungal si Lin Zuan, at pagkatapos ay pinunan ng enerhiya ng espada ang kawalan na parang isang tunay na dragon. Ang malaking katawan ay natatakpa ng mga kaliskis, na parabang ito ay totoo, at ang nakakatakot na presyon nito ay yumanig sa buong kawalan. Sa nakakatakot na pagpatay na layunin, mabilis itong naglaslas sa harapan. Sinabi ni Pang, ang sobrang nakakatakot na demonic mountain ay bumanga sa true dragon sword she, Nagumawa ng clanging sound. Piglang gamulong ang malademonyong ulap, na puno ng itim na gas, at naging impyerno, nakakatakot ang eksena. Sa pagkakataong ito, kumilos si Dong Qianxian ng buong lakas, dala ang nakakatakot na Demon Mountain Domain, direktang sinira ang enerhiya ng espada, at mabilis na pinatay si Lin Zuan. Haha, boy, mamatay ka. Walang epekto ang sword energy mo sa harapan ko tumayo si Dong Chen Shan sa Magic Mountain at mabilis na tumakbo. Siya ay tila isang tunay na hari ng demonyo, napakalakas. Umisi si Lin Zuan at hinimok ang Dragon Sword Domain na labanan siya. Nakakatawa, gusto mo talagang gamitin ang domain mo para labanan ako. Kamatayan talaga ang hinahanap mo. Panuulin mong sirain ko ang iyong teritoryo. Tawa ng tawa si Dong Shenshan, dahil ang isang one-star king domain ay hindi makakagawa ng anumang alon sa harap niya. Tapos na, papatayin na ang batang yan. Ulalas din ang lahat ng nasa paligid niya. Sa susunod na sandali, ang Magic Mountain Domain at ang Dragon Sword Domain ay nagbanggaan, at ang buong kawalan ay nanginig ng mabilis. Isang nakakatakot na enerhiya ang dumaan sa lahat ng direksyon. Hindi, dam, paano ito posible? Hindi nagtagal, bulalas ni Dong Chen Shan, tila nagpapanik. Anong nangyari, anong nangyari? Nang marinig ang boses na ito, tumingin ang lahat sa paligid. Tapos nanlaki yung mata niya, hindi kapanipaniwala. Dahil ang magic mountain domain ni Dong Chen Shan ay puno na ngayon ng mga butas, tinusok ng hindi mabilang na matatalas na espada, at gumuguho, na parang babagsak ito anumang oras. Paano naman? Paano posibleng natalo ang kaharian ng mga hari ni Dong Qian Shan? Namamanhid ang anit ng lahat at hindi makapaniwala. Alam mo, iyon ang nasasaku ng Three Star King, higit pa sa One Star King, ngunit ngayon ay nabutas na ito, at malapit ng sumabog. Ito ay ganap na lampas sa pangunawa ng lahat. Umisi si Lin Zuan, ang pagmamalaki mo sa Three Star King of Magic Mountain Realm ay talagang mahina. Isang sampal sa mukha isang sampal sa mukha, at hindi na nagawang lumaban ni Dong Chen Shan. Anak, naalala kita, hintayin mo lang ako. Malungkot at nakakatakot ang mukha ni Dong Chen Shan, ngunit hindi na siya ng ahas na lumaban pa, kaya tumalikod siya at tumakbo palayo. Sa isang pagkurap ng kanyang katawan, siya ay naging isang nakakagulat na daloy ng demonyong enerhiya, agad na sumugod sa kalangitan, at pagkatapos ay nawala. Anong nakatakas? Pagtingin sa tagpong ito, lahat ay natigilan, na parabang nanaginip. Nakatakas na ngayon ang Mar Engel na tatlong star na hari. Sayang, tumingin si Lin Zuan sa tumatakas na figure at munisyon. Ang ganitong uri ng basura ay hindi karapat dapat sa kanya. Matapos tanggalin ang Dragon Sword Domain, umalis din si Lin Zuan at ang Dark Red Dragon. Tanging ang mga taong mapurol ang mukha ang natira. Laking gulat nila, si Dong Chen ang henyo ng Pamilya Dong. Siya ay orihinal na napaka-agresibo at mayabang, at hindi sineseryoso ang sinuman. Ngunit sa hindi inaasahan, ang huling resulta ay ang pagtakas sa kahihiyan. Ang kaibahan sa pagitan ng bago at pagkatapos ay talagang kabalintunaan. Gayunpaman, ang mas ikinagulat nila sa pagkakataong ito ay kung ano ang pagkakakilanlan ni Lin Zuan. Anong uri ng tao ang maaaring maging napakalakas na maaari niyang direktang talunin ang tatlong star na hari? Hindi nila alam, ngunit alam nila na ang Dokshuan Empire ay sasailalim sa isang malaking pagbabago. Umalis si Lin Zuan sa Kangyu Square at lumipad patungo sa imperial na lungsod ng Dokshuan Empire kasama ang Dark Red Dragon. This time, silang dalawa lang. Siyempre, mayroon ding itim na lupa sa paligid ng Lin Zuan. Si Merong Ching at iba pa ay sumama sa makapangyarihang banal na lupain upang magsanay. Hindi na kailangang mag-alala ni Lin Zuan tungkol sa kaligtasan ng mga taong ito. Dahil sa paghusga sa kanilang nakaraang pagganap, kahit na si Merong Ching at ang iba pa ay sumali sa banal na lupain, malamang na sila ay tatanggap ng espesyal na pagtrato. Banal na lugar, pulong ni Lin Zuan, kumikinang sa liwanag ang kanyang mga mata. Alam niya na kung gusto niyang tumahak sa landas ng dakilang emperador, tiyak na lalaban siya sa henyo ng banal na lupain. Nang si Lin Zuan at ang Dark Red Dragon ay patungo sa imperial na lungsod, nawala si Dong Chenshan sa pagkatalo, na dumaan sa buong Dakshun Empire sa isang iglap tulad ng isang malakas na hangin. Ang mas ikinagulat ng lahat ay ang tumalo kay Dong Chenshan ay isa lamang bituing hari. Hindi lang iyon, kumalat din na sa salirin ang One Star King sa Martial Arts Conference. Gayunpaman, hindi ito ang mga tao ng ikatlong prinsipe, ngunit ang mga tao ni Princess Kai Dai. Si Dong Chen Shan ay ang subordinate ng ikatlong prinsipe. Hindi lang iyon, siguradong may ranggo siya sa top 10 sa mga mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe. Ang prestihiyo ng ikatlong prinsipe ay napakalakas din sa lahat ng mga prinsipe at prinsesa. Ngunit ngayon, ang henyong mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe ay natalo ng isang one-star na hari sa ilalim ni Prinsesa Kaidai. Nakakaloka talaga ito. Sa isang sandali, ang lahat ay hulaan kung saan natagpuan ni Prinsesa Kaidai ang isang mahiwagang binata. Ang pamilya Dong ay isang first class na pamilya sa Dokshuan Empire. Medyo mapurol ang kapaligiran sa sandaling ito dahil ang kanilang talentadong mandirigma na si Dong Chenshan ay natalo at alam ng lahat ang tungkol dito, kaya nawalan sila ng mukha. Gayunpaman, sa sandaling ito, isang figure ang lumitaw sa itaas ng pamilya Dong. Ang figure na ito ay naglalakad sa kawalan, na parang para sa kasiyahan, ganap na hindi pinapansin ng pamilya Dong sa ibaba. Hindi lamang iyon, sa huli, ang kabilang partido ay talagang umupo sa itaas ng pamilya Dong. Ito ay isang batang mandirigma na may kalbo ang ulo at isang mabagsik na mukha, siya ay natatakpan ng itim na damit at naglalabas ng malamig na aura. Ang kalbong binata na ito ay nakaupo mismo sa itaas ng pamilya dong. Pagkatapos ay tila natulala, nang walang anumang paggalaw. Ang kakaibang eksenang ito ay natural na nakakuha ng atensyon ng mga mandirigma ng pamilya dong. Piglas silang nagalit, dahil walang nang ahas na kumilos ng ligaw sa harap ng pamilya dong, Ngunit ngayon, may nakaupo sa itaas nila ng walang prinsipyo. Ito ay naging sanhi ng kanilang labis na galit. Gayunpaman, nang makita nilang muli ang figure sa itaas, lahat sila ay natigilan. Dahil ang aura ng kalaban ay hindi mas mahina kaysa sa henyo ng kanilang pamilya dong na si Dong Chenshan. Mas malakas. Pero ano? Ang pamilya dong ay isa ring first class na pamilya, at walang sino man ang pinapayagang pumunta upang pukawin sila. Kaya hindi nagtagal, humakbang ang ilang mandirigma at gustong kumilos. Gayunpaman, sa oras na ito, ang tunog ng pagbagsak sa kalangitan ay narinig muli sa malayo. Dumating ang ilan pang misteryosong figure. Tatlong figure ang parang mga multo, naglalabas ng malalakas na aura. Dumating din sila sa tuktok ng pamilya Dong, at saka dahanda ang umupo. Hindi sila nagsasalita, ngunit ang figure ay parang isang malaking bundok, na nagdiin sa ulo ng lahat na nagpapahinga sa mga tao. Ang eksenang ito ay ikinagulat ng lahat sa pamilya Dong. Kahit na ang mga kumilos ay tumigil, ang kanilang mga mata ay hindi sigurado. Pakiramdam nila ay medyo kakaiba ang nangyayari sa kanilang harapan at kailangan nilang ipaalam sa young master ng pamilya Dong. Kaya hindi nagtagal, may dumating para magsumbong sa pamilya Gayunpaman, hindi nagtagal, may narinig na namang boses mula sa malayo. Ang aura ng figure ay mas malakas, tulad ng isang Diyos at Demonyo, lalo na ang pares ng mga armas, na kulay ube pula at kumikinang na may metal na kinang. May mga galus pa nga mula sa mga espada sa ibabaw nito, at mukhang isang tao na nakaranas ng daandaang labanan. Maaaring walang nakakakilala sa taong ito, ngunit sikat na sikat ang mga palad na iyon palad ng apoy. Ang binata naman na ito ay hindi nakilala ang kanyang orihinal na pangalan, ang alam lang niya ay ang kanyang titulo na tinatawag na Fire Demon. Ang apoy na demonyo ay napakalakas, at sa mga kamay ng ikatlong prinsipe, tiyak na may ranggo siya sa nangungunang tatlo. Masasabing mas mababa sa kanya si Dong Chen Shan. Ang hitsura ng apoy na demonyo ay nakakuha ng atensyon ng lahat. Ngunit sa oras na ito, Isang boses ang lumutang, mukhang ang ikatlong prinsipe ay labis na nag-aalala tungkol sa bagay na ito, at pinadalhan kapanga, isang apoy na demonyo. Siguro kung darating si Jiang Nantian. Imposible, siya ang number one master sa ilalim ng third prince, bakit siya nandito? Ito pala ay ilang misteryosong figure sa langit na nag-uusap. Sa sandaling ito, nang makita nila ang apoy na demonyo na paparating, lahat sila ay bahagyang tumango ngunit ang kanilang mga mata ay napakasolem na. Malinaw, ang apoy na demonyo ay may napakataas na katayuan sa kanilang mga puso. Lumingon-lingon din ang apoy na demonyo, at pagkatapos ay isang mahinang boses ang tumunog, hindi ko inaasahan na darating kayong lahat. Walang paraan, masyadong malaki ang epekto ng nangyari kahapon, at ngayon, alam na ito ng buong Daxun Empire, kaya natural na gusto niyang lumapit at tingnan. Oo, nakakagulat talaga na matalo si Dong Chen sa isang One Star King. Galit na galit ang pangatlong prinsipe sa nangyari kahapon. Kung hindi maipaliwanag ng malinaw ni Dong Chen Shan, natatakot akong magwawakas ito ng masama. Ang hula ko ay dapat sila ang top 3 sa ilalim ni Princess Kai Dai. Itinago nila ang kanilang cultivation at partikular na dumating upang hiyain ang ikatlong prinsipe kung hindi, imposible para sa sino man na gawin ito. Iyan ang akma. Nang marinig ang boses na ito, bahagyang tumango ang maraming tao. Sa katunayan, sa lahat ng mga prinsipe, ang ikatlong prinsipe ang pinakamalakas, ngunit si Prinsesa Dayaye ay mas mababa sa ikatlong prinsipe. Pagamat maraming malalakas na lalaki ang nasa ilalim niya, ang makakatalo kay Dong siya ng ganoon kadali ay hindi bababa sa tatlong nangungunang malalakas na lalaki sa ilalim niya. Gayunpaman, sa oras na ito, isa pang boses ang tumunog. Not necessarily. Baka si Princess Kaidai ay nakahanap na ng ibang strong person this time. Kahit ano pa, kailangan kong hanapin si Dong Chenshan sa pagkakataong ito at tanungin siya. Sige, tatawagan ko siya. Ang kalbong binata na unang dumating ay ngumisi, at pagkatapos ay ang kanyang boses ay parang kulog sa lahat ng direksyon. Dong Chenshan, ang tagal na namin dito at hindi ka pa nagpapakita. Are you so seriously injured? Hindi nagtagal, isang malamig na singhot ang dumating mula sa ibaba at pagkatapos, tulad ng isang multo, isang figure ay mabilis na dumating sa kalangitan. Ang figure na ito ay natural na Dong Chianshan. Sa sandaling ito, medyo namutla ang kanyang mukha at mas malamig pa ang kanyang mga mata. Makikita na siya ay malubhang nasugatan kaakibat ng pagkawala ng mukha, tinamaan din ang kanyang diwa. Nang makita ang mga matandang kakilala na ito sa sandaling ito, natural na mas lalong naging pangit ang kanyang mukha. Bakit, nandito ka para makita ang biro ko? Malamig na tanong ni Dong Chen Shan, napakalamig ng boses niya. Hu huwag kang masyadong mag-alala. Gusto lang naming itanong kung ano ang nangyari sa taong nakatalo sa iyo, tanong ng kalbong binata. Hindi man sila gaanong nagpahayag, halatang bakas sa mukha ng ilang tao ang panunuya. Malinaw, labis nilang hinamak ang pagkatalo ni Dong Chen Shan, at ang pagkatalo niya sa kamay ng isang one-star na hari. Ang pangalan ng lalaking iyon ay Lin Zuan. Hindi ko alam kung saan siya nanggaling. Gayunpaman, ang aura na ipinakita niya ay talagang isang one-star na hari, ngunit ang kanyang lakas ay higit pa sa isang three-star king. Hindi mo ako kailangang kutsain kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mo siyang direktang hamoni na lumaban at tingnan kung siya ay kasing lakas ng alamat. Bakit iisa lang talaga ang Star King? Nang marinig ito, lahat ay naging kakaiba. Bakas sa labi ang kalbong binata kanina. Talagang one Star King ka. Sinasabi ko sa iyo, Dong Chen talagang atres ka habang nabubuhay ka, at talagang natalo ka ng one Star King. Hindi ko talaga alam kung paano maging subordinate ng ikatlong prinsipe ang isang tulad mo. Huwag kang masyadong mayabang. I can guarantee na talagang matatalo ka kapag lalaban ka sa lalaking iyon. Tinitigan ni Dong Chen siya ng kalbong binata na may napakalamig na ekspresyon. Pagkatapos, patuloy niyang sinabi sa malamig na boses, dahil alam mo na ang impormasyon tungkol sa binatang iyon, hindi na kailangang manatili sa aking bahay. Guys, please let's talk. He waved his sleeves at hindi pinansin ng mga taong ito. Diretso siyang umindayog at lumipad pababa. Pagamat ang mga taong ito ay nag-iimbestiga sa balita ni Lin Zuan, walang alinlangan nilang inihayag ang kanyang mga peklat. Ito ay naging sanhi ng kanyang labis na kalungkutan. Bueno, kilalanin natin saglit ang lalaking nagngangalang Lin Zuan at tingnan kung siya ay kasing lakas ng sinasabi ng alamat. May tao pa rin masyadong inutil at mahina. Sabihin mo, ang kalbo na binata ay tumawa ng tatlong beses, at pagkatapos ay tumayo siya mula sa lupa, tulad ng isang stream ng liwanag, at agad na sumugod sa kalangitan. Ilan pang mga tao ang umindayog at naglaho sa langit. Naturally, hindi nila alam kung nasaan si Lin Zuan ngayon, ngunit maaari nilang hulaan na dahil ang kabilang partido ay inimbitahan ni Princess Kaidai, tiyak na dadalo siya sa Martial Arts Conference. Ang Martial Arts Conference ay ginanap sa imperial na lungsod ng Dokshuan Empire. Sa makatuwid, kailangan lamang nilang pumunta sa imperial na lungsod. Ang mga taong ito ay naging mga daloy ng liwanag, na may mabangis ng iti sa kanilang mga labi, at mabilis na nagmadali patungo sa imperial na lungsod. Ang Imperial City ay ang pinakamaunlad na lungsod sa Dokshuan Empire. Ito ay sumasaklaw sa isang lugar na kasinglaki ng isang karaniwang maliit na bansa. Maaari mong isipin kung gaano kasaganya ang imperial na lungsod na ito. At makalipas ang kalahating buwan, dumating din si Lin Zuan sa napakaunlad na maharlikang lungsod na ito. Sa daan, nakarinig siya ng balita tungkol sa kanyang sarili sa lahat ng dako. Gayunpaman, walang dumating upang istorbohin siya. Dahil napakasimple lang, kakaunti na talaga ang nakakita sa kanya, karamihan sa kanila ay nakakaalam lamang tungkol dito. Gayunpaman, sa daan, nalaman din niya ang tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng Dakshun Empire. Sa Dakshun Empire, ang kapangyarihan ng pamilya ay nasa tuktok nito, na umaabot sa isang hindi kapanipaniwalang taas. Kabilang sa kanila, ang pinakamakapangyarihang pamilya ay ang maharlikang pamilya ng Dakshun Empire, ang pamilyang Yuan, na siyang pinakamaunlad. Ang Martial Arts Conference na ito ay inorganisa ng pamilya Wenju para sa mga prinsipe at prinsesa na ito. Sa mga prinsipe at prinsesa na ito, ang pinakamatandang prinsipe at ang ikatlong prinsipe ang pinakamalakas at nasa unang echelon. Ang pangalawang echelon ay si Prinsesa Kaidai, ang ikapitong prinsipe, at ang ikaapat na prinsipe. Bilang karagdagan, mayroong pangatlo at pangapat na echelon, Ngunit ang mga prinsipeng ito ay medyo mahina, at hindi sila pinapansin ni Lin Zuan. Si Lin Zuan ay napaka-curious pa rin tungkol kay prinsesa Kai Dai. Dahil sa napakaraming makapangyarihang tao, karamihan sa kanila ay mga prinsipe, ngunit iisa lang ang prinsesa. Ito ay may isip na ang kalaban ay dapat na isang napakanamumukod tanging tao, kung hindi, imposibleng sakupin ang pangalawang Eselon sa napakaraming mga prinsipe. Pagkarating sa imperial na lungsod, si Lin Zuan ay hindi pumunta sa prinsesa mansyon, ngunit gumalagala at naramdaman ang kasaganaan ng imperial na lungsod ng Dokshun Empire. Ang Fengayu Tower ay isang napakasikat na restaurant sa Imperial City. Dito, madalas mong makikita ang mga mahuhusay na mandirigma mula sa mga pangunahing pamilya, at kung minsan kahit na mga prinsipe. Masasabing isa ito sa mga pinakaabalang lugar sa imperial na lungsod. Pumasok si Lin Zuan sa Fengayu Tower at nag-order ng isang kaldero ng masarap na alak at ilang magagandang side dish. Pagkatapos ay umupo siya sa tabi ng bintana at dahan daw ang tumikim ng alak. Sa panahong ito, malakas na nagsasalita ang ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya. Ang balitang pinag-usapan nila ay lubhang kakaiba, at lahat sila ay mga anekdota mula sa Eastern Wilderness Continent. Walang paraan, masyadong magical ang Eastern Wilderness Continent, maraming mandirigma na umabot sa langit, parang mga Diyos at demonyo. Alam mo, isang sinaunang libingan daw ang nahukay kamakailan. Parang yungib ng isang malakas na tao noong sinaunang panahon. Naalarma ang mga sinaunang pamilya at walang katulad na mga banal na lugar. Narinig ko na rin ang tungkol dito. May lumabas daw na hindi ka pani walang kayamanan at sa wakas ay nakuha ng pamilya yeh not necessarily, Yao Holy Land at Zeksha Holy Land, kung alin ang hindi mapapantayang nakakatakot, kahit na ang pamilya Ye ay isang sinaunang pamilya, hindi nito mapipigilan ang ibang mga probinsya na makipagsanib puwersa sa Holy Land of Time. Sino ang nakakaalam, gayon paman, ang lahat ng pagtatalo ay tungkol sa pag-uusap tungkol sa mga sinaunang pamilya at walang katulad na mga banal na lugar. Hindi talaga makukuha ng ibang tao. Oo, at ang pamilya Ye ay lubhang nakakatakot. Noon, nagawang duminahin ni Emperador Ye Tiandi ang mundo at supuin ang Nine Heavens at Ten Earths. Masasabing napakalakas nila. Natatakot ako na isa rin siyang napakalakas na nilalang sa mga dakilang emperador. Ang mga taong ito ay maraming pinag-uusapan, karamihan ay nag-uusap tungkol sa mga napapabalitang bagay. Gayunpaman, mahirap para sa mga ordinaryong tao na marinig ang mga bagong lihim na chismis, kaya ang mga mandirigma sa buong restaurant ay nakinig ng may interes. Maging si Lin Zuan ay masyadong mausisa. Emperor Ye Tian, ito ba ang pamilyang Ye ang sinaunang pamilya? Tanong ni Lin Zuan sa mahinang boses. Oo, ang pamilyang Ye na ito ay isa sa mga sinaunang pamilya. Minsan ay may isang dakilang emperador, na tinawag na Emperador Ye Tian. Sinasabing ito ay lubhang nakakatakot, at ito rin ay isang napakalakas na pag-iral sa gitna ng mga dakilang emperador. Sabi ni Kuritsuchi sa malalim na boses. Naglaway ang madilim na pulang dragon, damn it, anong uri ng kayamanan ang nahukay na ikinaalarma pa ng mga sinaunang pamilya at mga banal na lugar na ito. Sa tingin ko ito ay isang nakakagulat na kayamanan. Well, gusto ko rin pumunta. Si Dark Red Shenlong ay isang hindi mapakali na master. Sa ganoong magandang bagay, natural siyang maglalaway. Si Kuritsuchi, gayunpaman, ay walang awang tumama, kung pupunta ka roon, hindi ito magiging sapat upang punan ng mga puwang sa pagitan ng mga ngipin ng mga tao. Sa palagay ko ang resulta ay tatama sa iyo. Kung ako ang tatanungin mo, mas maganda kung wala na ang mga ninuno mo ng Dragon Clan. Natarante rin si Lin Zuan, nga pala, Ruffian Long, hindi ka ba Dragon? Nasaan ang iyong pamilya? Hindi pa kita nakitang bumalik. Hindi ba sa silangang kontinente na ito? Ang emperador na ito ay tumakas sa bahay, huwag mong babanggitin ng anumang pamilya sa akin. Nang marinig niya ang salitang, pamilya, ang madilim na pulang dragon ay labis na nalungkot. Kung iisipin, dapat may ilang kwento dito. Gayunpaman, ayaw ng dark red dragon, at hindi na makapagtanong pa si Lin Zuan. Gayunpaman, sa oras na ito, ang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya ay nagsimulang mag-usap muli. Huwag mong pag-usapan ang mga bagay na iyan. Kung tutusin, ang Ancient Family at ang Peerless Holy Land ay napakalayo sa atin. Mas mabuting pag-usapan ang mga panloob na gawain ng ating Doctrine Kingdom. What's there to say about internal matters? Ang mapag-uusapan lang natin is the upcoming Martial Arts Conference. Hoy, narinig mo ba? May isang misteryosong binata daw ang lumabas sa Kang Yu Dojo at tinalo si Dong Chen siya ng napakalakas na poster. Narinig ko rin na ang misteryosong binata ay sinasabing mayroon lamang antas ng paglilinang ng isang king na may isang bituin. Ito ay isang chismis lang, hindi ito maaaring seryosohin. Tiyak na itinago ng lalaking iyon ang kanyang lakas sa paglilinang, kung hindi, imposibleng talunin ang tatlong star na hari maliban na lang kung isa siya sa mga henyo ng Holy Land. Ngunit paano napunta sa Dokshun Empire ang mga disipulong iyon mula sa Holy Land at the ancient families at maging mga subordinate ni Princess Kaidai? Kaya, ang taong iyon ay dapat na nagtatago ng kanyang paglilinang. Oo, sa huling pagsusuri, napakalakas niya, ngunit natalo lang niya si Dong Chen Shan. Imposibleng talunin ang lahat sa ilalim ng ikatlong prinsipe tunay nga, si Dong Chen Shan ay nasa ikasampu lamang sa ilalim ng ikatlong prinsipe. Gaano man kalakas ang taong iyon, malamang na hindi siya mapapabilang sa nangungunang limang. Kung gusto ni Prinsesa Kaidai na makapasok sa unang echelon, natatakot ako na wala ng pagkakataon. Oo, maliban sa panganay na prinsipe at pangatlong prinsipe, walang ibang makakapasok sa unang echelon. Kaunti lang ang nasa ikalawang echelon, at ang iba ay hindi makapasok sa lahat. Gayunpaman, narinig ko na bilang karagdagan sa mga alagad ng mga aristokratikong pamilya ng ating Dokshun Empire, mayroon ding mga tao mula sa ilang mga nakapaligid na bansa at maging ang mga isla na gustong lumahok sa martial arts conference na ito. What a bunch of idiots! Napakadaling sumali sa martial arts conference ng ating Dokshun Empire. Mga pulako lang yan sa balon gusto pa nilang sumikat sa martial arts conference na to. Kamatayan talaga ang hinahanap nila. Nagbibiloan ang isang grupo ng mga tao. Nguso, gayon paman, sa oras na ito, isang malamig na singhot ang nagmula sa gilid. Nakakatawa na iilan lang tayong mga alagad mula sa isang matigas ang ulo na pamilya at naglakas loob na pag-usapan ang mundo dito. Nang marinig ito, nagbago ang ekspresyon ng lahat at napalingon sila. Sa hindi kalayuan ay may nakita akong binatang nakaitim na nakaupo na napakalamig ng ekspresyon. Ang mga malamig na salita noon ay binitiwan niya. Gayunpaman, nakaupo sa gitna, ang ilang kabataang lalaki mula sa mga aristokratikong pamilya na nakadamit ng magagandang damit ay malamig lamang na sumulyap sa kanya. Tapos wala siyang pakialam. Parang hangin, diretsyo niyang hindi pinansin ng taong iyon. Pagkatapos, ilang mga tao ang nagsimulang magsalita at nagtawanan muli. Actually, maraming aspeto ang dapat tingnan. Pagamat hindi maganda ang martial arts sa mga bansang ito, napakaganda ng babae. Ang ilan sa kanila ay sikat pa nga sa buong mundo. Nung sinabi mo yun, naalala ko pa. Minsan daw ay may tatlong walang katulad na dilag sa Kangyu Square. Dalawa sa kanila ang pumasok sa Holy Land, at ang isa ay hindi alam kung saan siya pumasok ngunit sa palagay ko hindi ito dapat maging masama. Ayaw nating isipin ang mga pumapasok sa Holy Land. We can consider the beauties from several nearby countries. Itinuring na kanilang pagpapala ang magpakasal sa aristokratikong angkan ng aking Dokshun Empire. Nabalitaan ko na sa kaharian ni na at Jade, may isang magandang babae na tinatawag na Jade Beauty. Napaka-touching niya. I wonder if she will come this time. Nako, kung sino man ang gustong matulog sa ganoong klaseng kagandahan para sa isang gabi ay handang magbayad ng kahit anong halaga. Ang ilang mga tao ay nag-uusap at nagtatawanan, ganap na hindi pinapansin ang mga nakapaligid na bansa. Nguso, lifang ng kaharian ng Jinyo, halika rito para matuto sa akin. I want to see what you dandy boys are so arrogated about. Ang binata na nakaitim na kanina ay bamantong hininga ay muling tumayo, ang kanyang mga mata ay puno ng malamig na pagpatay na layunin. Nang makita ang eksenang ito, nagulat ang lahat. Hindi nila inaasahan na ang binatang ito ay talagang isang mandirigma mula sa Golden Jade Kingdom. No wonder galit na galit siya kanina. Hindi ka karapat dapat na kumilos laban sa amin. Ang mga alagad na iyon mula sa mga aristokratikong pamilya ay nanunuya. Karapat dapat man ito o hindi, hindi mo malalaman hanggat hindi mo nasusubukan malamig ang boses ni Li Fang, at pagkatapos ay ikanaway niya ang kanyang braso, at isang gintong liwanag ang mabilis na kumislap. Tawag, ulalas ng lahat, hindi inaasahan na ang kabilang partido ay talagang maglalakas loob na kumilos dito. Gayunpaman, mas matindi ang paghamak sa mga mukha ng mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya sa larangan. Ang lakas ng loob mong lumaban sa amin. Kamatayan talaga ang hinahanap mo. Kabilang sa kanila, Isang alagad mula sa isang aristokratikong pamilya ang malamig na bamantong hininga, pagkatapos ng hindi lumingon sa likuran, ikanaway niya ang isang palad gamit ang kanyang backhand. Piglang lumipad ang isang bola ng berdeng apoy at agad na tumama sa gintong liwanag ng espada. Sa susunod na sandali, ang gininto ang ilaw ay nasunog ng malinis. Hindi lamang iyon, binalot ng berdeng apoy ang mandirigma na nakaitim na damit, at pagkatapos ay sumabog ang liwanag, nasunog siya sa ambon ng dugo. Huho! Sa isang iglap, ang mandirigmang nakasuot ng itim ay nasunog na malinis, at maging ang ambon ng dugo sa hangin ay nawala. Walang natira. Why are you so powerful? Nang makita ng mga warrior sa paligid ang eksenang ito, nanlaki ang mga mata nila at hindi makapaniwala. Maging si Lin Zuan ay nagpakita ng pahiwatig ng pagkagulat. Natuklasan niya na bagaman ang mga alagad ng mga aristokratikong pamilyang ito ay mayabang, sila ay talagang napakakapangyarihan. Pinatay ng binata sa napakarilag na damit ang mandirigma na nakasuot ng itim na palad gamit ang isang palad, at sa kangumiti. Ayoko ngang kumilos, pero masyadong mayabang ang lalaking iyon at naglakas loob na I provoke kami, kaya wala akong choice kundi patayin siya. Hehe, mamamatay lang ang ganyang basura kapag namatay siya, ano bang alam Ngunit Jotian, ang kapangyarihan ng iyong blue fire ay tiyak na tumaas ng husto. Sa pagtingin dito, dapat naabot mo ang antas ng tatlong star na hari. Ngunit, sa apoy na ito, natatakot ako kahit ang tatlong star na hari ay hindi maglalakas loob na pukawin ito ng madali. Ang mga mandirigma mula sa mga nakapaligid na bansa ay talagang mga idiot. Naglakas loob silang makipagkompetensya kay Jotian. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang kapaligiran sa buong restaurant ay nag-condense ng gusto. Dahil sa restaurant na ito, mayroong mga mandirigma mula sa iba't ibang panig ng mundo, na marami sa kanila ay mula sa ibang bansa. Nang marinig ko ito, natural na galit ako. Walang pakialam si Lin Zuan, dahil napakalawak ng kanyang paningin ngayon. Kahit na malakas ang binata na kumilos noon, mas mababa pa rin siya kay Dong Chen siya noon. Kahit si Dong Chenshan ay hindi niya kalaban, pabayaan ang mga taong ito. Kaya naman, wala siyang pakialam sa mga sinasabi ng mga taong ito. Siya ay kumukuha lamang ng impormasyon na kapakipakinabang sa kanya. Gayunpaman, hindi ito masasabi para sa ibang mga tao. Mayroong ilang mga pribadong silid sa kanila, lahat ay mula sa mga nakapaligid na bansa. Lahat sila ay mga mahuhusay na elit hindi pa sila kinukutya ng iba, kaya't ang kanilang mga mukha ay lubhang madilim. Sa partikular, ilang mandirigma mula sa Golden Jade Kingdom ang may nakakatakot na madilim na mukha. Kahit na hindi nila nakilala ang mga nakaraang mandirigma na nakaitim, sila ay mula pa rin sa kanilang Golden Jade Kingdom. Ang papatayin ng ganito ay ganap na kawalang galang sa kanilang Yu Kingdom. Kaya bigla na lang, maraming mga master mula sa Jinyu Kingdom ang naglabas ng nakakatakot na intensyon na pumatay. Gayunpaman, ang mga alagad na ito mula sa mga aristokratikong pamilya ay walang pakialam at nanunuya pa nga. Wala akong pakialam kung saang bansa ka nang galing, ngunit dahil nakarating ka na sa imperial na lungsod ng Dakshun Empire, kailangan mong humiga para sa akin kung isa kang dragon, at kailangan mong humiga para sa akin kung ikaw ay isang tigre. Bawal kang maging presumptuous dito. M.F. Han Kun mula sa Golden Jade Kingdom, halika at matuto muna sa akin. Isang matangkad na binata ang tumayo at humakbang patungo sa gilid na ito. Naglabas siya ng nakakatakot na aura, tulad ng isang mahiwagang bundok, na mabilis na nang inag ang buong kawalan. Gayun pa sa oras na ito, isang magandang munting dalaga ang hamarang sa daan. Inaanyayahan ka ng aking amo na uminom ng tsaa. Emf, ipagmalaki mo muna sandali. Ipapaalam ko sa iyo sa isang sandali kung gaano kalakas ang ating Jinyu Kingdom. Malamig na ngumuso si Han Kun at sinundan ng maliit na kasambahay sa isang pribadong silid. Hoy, hindi ka talaga marunong mabuhay o mamatay. Kung hindi lang ako pinigilan ng isang tao, natatakot ako na baka patay ka na ngayon. Ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang nanunuya. Emph, sa tingin ba ng mga bansang ito ay may mga panginoon sila? Hindi, para maging tumpak, dapat mayroong isa, o isa't kalahati. Sabi ng isa sa mga alagad mula sa maharlikang pamilya sa malalim na boses. May isa pang tao, bakit hindi ko alam kung sino. Magic knife, rentian niya. Magic sword, siya ang pinag-uusapan mo. Nang marinig ito, bahagyang tumango ang mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya, maaari nga siyang ituring na isang master. I've heard about it too. Ang bilis daw ng sword skills niya kaya walang makakakita sa kanya na kumilos. Lahat ng nakakita sa kanya na bumunot ng kanyang espada ay patay na. But speaking of which, walang nakakaalam kung saan siya galing, kaya hindi siya maaaring ituring na isang tao mula sa mga kalapit na bansa. Oo, maraming tao ang tumango bilang pagsang-ayon, ngunit may nagtanong, sino ang kalahati? Iyan ang misteryosong binata na minsang natalo kay Dong Shanshan sa Kang Yu Square. Pagaman hindi ko alam kung saan siya nanggaling, dapat siyang ituring na eksperto. It's not bad. Ang kayang talunin si Dong Shanshan ay talagang isang master. Hindi ko inaasahan na sa mga kalapit na bansa, isa lang pala ang semi-master. Gayunpaman, hindi tiyak kung ang dalawang taong ito ay mula sa mga bansang ito. Mukhang malakas pa rin ang ating Dokshun Empire at maraming namumukod tanging tao. Nang marinig ito, ang mga mandirigma mula sa Dokshun Empire ay tumawa, habang ang mga mandirigma mula sa mga nakapalibot na bansa ay may malungkot na ekspresyon. Palibhas ay kinukot siya sa publiko, natural na nagiging mapurol ang kanilang mga mukha. Pukud dito, maraming tao ang labis na nagagalit, ngunit ang mga pamamaraan na ginamit ng mga alagad ng mga naunang aristokratikong pamilya ay talagang nakakatakot. Ang mga taong ito ay hindi matigas ang ulo ng mga alagad na mangmang at walang kakayahan, kundi mga alagad ng mga makapangyarihang aristokratikong pamilya, kaya naman, mayroon silang kapital na maging mayabang. Mf, kung nandito si Rentia niya, hindi sila mga ngahas na maging mayabang. Ilang mandirigma mula sa mga kalapit na bansa ang nagngangalit ng kanilang mga ngipin. Si Rentia ay isang napakalakas na mandirigma na may matalas na espada at sikat na sikat. Walang nakakita sa kanyang pagkilos, at lahat ng nakakita sa kanyang paglabas ng kanyang espada ay napatay. Walang nakakaalam kung saang bansa siya nagmula, ngunit madalas daw siyang lumilitaw sa ilang mga kalapit na bansa. Emph, kung nandito ang mahiwagang malakas na lalaking iyon, hindi maglalakas loob na gawin ito ng mga taong ito. Ang misteryosong malakas na lalaki na pinag-usapan nila ay natural na si Lin Zuan. Mula noong sinakta ni Lin Zuan si Dong chenshan Shan noong nakaraang beses, masasabing ang kanyang reputasyon ay naging napakataas. Ngayon alam na ng lahat na may ganoong tao. Gayunpaman, ang hindi nila alam ay nasa Fengayo Restaurant na si Lin Zuan. Sa isa pang pribadong silid, si Han Kun ay matangkad at nakaupo doon na may team time na ekspresyon. Tumingin siya sa kaharap na mandirigma at dahan daw ang sinabi, salamat sa iyong kabaitan, ngunit ang taong iyon ay talagang napupuot. Naglakas loob siyang ipahiya ang ating Golden Jade Kingdom sa publiko. Kaya ang laban na ito ay dapat ipaglaban kahit anong mangyari. Sa sandaling ito, sa tapat ng Han Kun, mayroong ilang mga mandirigma na nakaupo, lahat sila ay hindi masyadong matanda, hindi hihigit sa tatlumpo. Kasama nila ang isang babae na napakaganda, may maselang mukha, na parang inukit sa jasper. Hindi lang iyan, mas espiritwal pa ang matingkad na mga mata na iyon, na parabang nakakapagsalita sila habang gumagalaw. Ang napakagandang babaeng ito ay ang maalamat na Jade Beauty mula sa Golden Jade Kingdom. Sa tabi niya, maraming tao rin ang nakaupo. Gayunpaman, ang pinakamalapit sa kanya ay isang guwapong binata na may masiglang sigla sa pagitan ng kanyang mga kilay. Kapatid niya ang taong ito. Ang dalawang magkapatid na ito ang nagimbite kay Han Ku noon upang maiwasan ang isang malaking labanan sa pagitan niya at ng mga disipulo ng mga maharlikang pamilyang iyon. Ngunit ngayon ay tila napakapilit ni Han Kun at gustong lumaban sa kalaban. Kaya naman napabuntong hininga ang lahat. Sa totoo lang, galit na galit din sila lalo na si Jade Beauty na seryoso ang mukha. Dahil dati, ang mga alagad na iyon mula sa mga aristokratikong pamilya ay napakawalang halaga sa kanilang mga salita. Gayunpaman, hindi sila nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Dahil ang lakas na ipinakita ng mga alagad na iyon mula sa mga maharlikang pamilya ay napakalakas. Ang lakas ng pakikipaglaban na iyon ay tiyak na nasa antas ng isang three-star king mas malakas. Pukod dito, bilang isang alagad ng isang maharlikang pamilya sa Dakshun Empire, ang kabilang partido ay dapat mayroong maraming makapangyarihang martial arts sa kanyang mga kamay. Sa makatuwid, hindi sila nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Gayunpaman, umiling si Han Kun. Siya ay may napakamarahas na ugali at natural na hindi pinapayagan ng iba na pukawin siya. Not to mention such a public insult. Kaya naman, muli siyang nagpasalamat sa magkapatid na Jade Beauty, at sa kalumabas ng private room. I'm back and I'm going to teach you today kung anong yabang meron kayo. Lumapit si Han Kun, ang kanyang katawan ay umaagos ng liwanag, na may dalang malakas na aura. Ang kanyang palad ay tila naging metal, na may malamig na liwanag. Sa isang mabilis na grab sa hangin, kinuha niya ang isang malapit na upuan at pagkatapos ay pinasabog ito pasulong. Noong una, ito ay isang ordinaryong upuan lamang, ngunit ngayon, ang ibabaw ay natatakpa ng isang layer ng metal na kinang. Tila naging isang mahiwagang sandata, hindi mapigilan. Maging ang buong kawalan ay nagsimulang manginig ng mabilis. Anong uri ng pamamaraan ito? Ulalas ng lahat sa paligid nila, at natuklasan din nila ang pagbabagong ito. Gayunpaman, paman, ang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya sa gitna ay nanunuya. Sa gitna nila, malamig na bamantong hininga si Joe Chang'ensi, at pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang palad. Piglang, isang grupo ng berdeng apoy ang mabilis na lumutang palabas at mabilis na bumangga sa bakal na upuan. Pagkatapos, may tunog ng banggaan, na parang natutunaw ang yelo at nyebe, at ang upuan ay agad na naging isang pol ng tinunaw na bakal at nahulog sa lupa. Ang lakas ng loob mong ipahiya ang sarili mo dito sa kabila ng maliliit mong kakayahan. Umisi si Zhou Tian. Nagulat ang lahat sa paligid, ang upuan na ngayon lang ay naging magic weapon. Ang kapangyarihang iyon ay mas nakakatakot kaysa sa pinakamataas na espiritual na kayamanan. Gayunpaman, sa ilalim ng berdeng apoy na ito, walang panlaban sa lahat at ito ay ginawang tinunaw na bakal. Masyadong nakakatakot ang berdeng apoy na ito, tama ba? Nagulat din ang ilang iba pang mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya, Jotian, ano ang pakiramdam ko na nakapasok ka sa kaharian ng tatlong star na hari? Ang berdeng apoy ay napakahiwaga kaya naging berde ang buong kalangitan. Matigas ang mukha ni Han Kun, at malamig niyang sinabi, ngayon, ipakikita ko sa iyo ang kapangyarihan ng ating Golden Jade Kingdom. Ang aura sa katawan ni Han Kun ay napakalakas na naabot nito ang kaharian ng isang three-star king. Ang buong kawalan ay nanginginig na parabang ito ay malapit ng mabasag. Sa susunod na sandali, umindayog ang kanyang katawan, at isang multo ang bumaril sa isang iglap. Sa isang iglap, dumating siya sa harap ni Jotian, at pagkatapos ay sinampal siya ng malakas gamit ang kanyang nakakatakot na palad. Sa pagitan ng mga palad, may malamig na tunog ng metal nang mabilis itong bumagsak. Parang kulog, sumabog ang buong paligid. Piglang tumingin dito ang lahat ng mandirigma sa Fengayo Tower. Nakakatakot ang palad na ito na walang sinuman sa ilalim ng Three Star King ang maaaring kumuha nito. Gayunpaman, tumikim si Jotian at mukhang napakalmado. Ang kanyang katawan ay umindayog, naging hindi mabilang na berdeng ilaw, at nawala ka agad. Dahil gusto mong lumaban, paglaruan kita. Gayunpaman, huwag tayong mag-away sa Feng Tower na ito, kung hindi, hindi ko kayang bayaran ang pinsala sa Fengyu Tower. Habang nagsasalita siya, naabot na niya ang langit sa labas. Mukhang hindi rin simple ang background ng Fengayo Tower. Maging si Jotian ay hindi maglalakas loob na masaktan ng madali. Ito ay pareho sa lahat ng dako. Malamig na sigaw ni Han Kun, umindayog, at lumipad din palabas. Sa tabi niya, malinaw na makikita na may daan-daang gintong sinag ng liwanag, mabilis na pumapalibot sa kanya. Ang nakakatakot na gininto ang liwanag ay tila pumupunit sa kalangitan, na naglalabas ng lubhang nakakatakot na aura. Isang piraso ng gintong baluti ang tila na buo sa kanyang katawan, na naglalabas ng misteryoso at walang katulad na kapangyarihan, mabilis na pinatay si Jo Tian. Ngunit ngumisi lang si Jotian. Tian. Ang kanyang anyo ay parang multo, mabilis na gumagalaw sa hangin, at hindi mabilang na mga after image ang lumitaw. Ito ay isang napaka-misteryosong footwork, at mabilis niyang naiwasan ang ilang gintong sinag ng liwanag na pinuna ni Han Kun. Ang kilusan ay napakalaya at walang pigil, na parabang siya ay naglalakbay sa paligid ng mga bundok at ilog. Haha, sobrang bagal. Tignan mo yung counter-attack ko. Umisi si Joe Tian, pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang palad, at biglang lumundag ng mabilis ang berdeng sinag ng liwanag, pinupuno ang lahat ng direksyon, at agad na pinatay si Han Kun. Ang berdeng apoy na ito ay nakakatakot, parang apoy ng impyerno, na kayang tunawin ang lahat. Kahit na ang mga sandata na mas mababa sa antas ng mga kayamanan sa lupa ay hindi makatiis sa init na ito. Malinaw, ito ang orihinal na apoy ni Joe Tian, at ito ay napino niya sa isang napaka nakakatakot na antas. Sa susunod na sandali, ang ekspresyon ni Han Kun ay nagbago ng gusto, dahil natuklasan niya na ang berdeng apoy ay pumasok sa kanyang ginintuang domain. Mayroong ilang mga sinag ng gininto liwanag na natunaw ng berdeng apoy. Dam, malungkot ang mukha ni Han Kun. Hindi niya inasahan na sa isang iglap ay magderonas siya ng isang lihim na pagkawala, na labis na ikinagulat niya. Ang mas ikinagulat niya ay ang berdeng apoy. Malinaw, ang antas ng cultivation ng kalaban ay nasa huling yugto lamang ng isang 2 star king, ngunit siya ay isang tunay na three-star king. Gayunpaman, ang berdeng apoy ng kalaban ay maaari talagang magdulot ng banta sa kanya. Kailangan kong sabihin, ito ay talagang nakakagulat. Nang makita ng lahat ng nakapaligid sa kanila ang eksenang ito, napasigaw din sila. Kasabay nito, sa bawat pribadong silid, lumabas ang mga mahuhusay na mandirigma mula sa mga nakapalibot na bansa. Among them, the Jade Beauty Brother and Sister looked Sol Emna. Natagpuan nila na ang kabilang partido ay masyadong misteryoso at makapangyarihan, lalo na ang berdeng apoy, na nagparamdam sa kanila ng takot. Ang kaawa-awang asul na langit sa itaas at ang dilaw na bukal sa ibaba. Nang makitang ang mga mahuhusay na mandirigma mula sa iba't ibang panig ng mundo ay dumating upang panuulin ang labanan, lalo pang naging proud si Joe Tian. Mabilis niyang ikanaway ang kanyang mga palad, na bumubuo ng isang berdeng patlang sa paligid niya. Kasabay nito, mabilis na gamulong ang berdeng bukid, at mabilis na nabuo ang isang berdeng palasyo. Ang berdeng palasyo ay sobrang nakakatakot, naglalabas ng nanginginig na aura, na parabang ito ay isang makalangit na palasyo, lubhang misteryoso. Sa sandaling lumitaw ito, agad na tinakpan ng berdeng ilaw ang buong kalangitan, at maging ang King's Domain sa paligid ng Han Kun ay nagsimulang mag-alam. Nakakatakot talaga ang tanawing ito. Si Han Kun ay mukhang isang three-star na hari, at ang kaharian ng haring iyon ay lubhang nakakatakot. Gayunpaman, sa sandaling ito, nagsimula itong magsunog, na ikinagulat ng lahat maging si Lin Zuan ay bamantong hininga, ang kanyang mga mata ay kumikislap at nakatingin sa langit. Sa sandaling ito, ang berdeng palasyo sa kalangitan ay sobrang misteryoso at nagniningning sa maliwanag na liwanag. Sa itaas, ang hindi mabilang na berdeng apoy ay nagniningas, tulad ng isang palasyo ng engkanto o isang palasyo ng multo. Hindi, marahil ito ay isang napaka nakakatakot na lihim na kasanayan ng Dokshuan Empire. Ang berdeng apoy ay tila ang asul na apoy. Nang marinig ko na ang apoy ay nahulog mula sa langit, ako ay labis na natakot. Hindi ko inaasahan na ang binatang ito ay may taglay pala talagang isang misteryosong apoy. Napakunot ang noon ng magkapatid na Jade Beauty. Halatang narinig din nila ang ganitong klaseng siga. Pagkatapos, mabilis silang tumawag, Kuya Han, tumigil ka. Masyadong nakakatakot ang apoy. Hindi na kailangang magpatuloy sa pakikipaglaban. Sa katunayan, labis silang nag-aalala tungkol sa kaginhawaan ni Han Koon. Si Han Koon naman ay may gloomy expression, napatingin siya sa unahan at biglang sumigaw ng malakas. Golden Realm, patayin mo ako! Sa susunod na sandali, ang gintong field sa paligid ng Han Koon ay nagbuga ng maliwanag na liwanag. Pagkatapos, ang mga sinag ng nakakatakot na gininto ang liwanag ay sumikat sa kalangitan, na tumatawid sa langit at lupa, tulad ng liwanag ng mga espada at sibat ng mga Diyos at demonyo, mabilis na pinupuno ang buong kalangitan. Sa isang sandali, ang buong kawalan ay ganap na nabalot ng gintong liwanag, at ang nakapalibot na kawalan ay nang ineg. Napakalakas ng aura na ito na nagpang pa sa lahat ng mga mandirigma. Nagkaroon pangal ng mga bitek sa maraming lugar sa kalangitan, na hindi kinaya ang aura. Namumulaklak ang misteryosong berdeng palasyo, marahas na bumangga sa libu-libong gintong ilaw sa kawalan. Ang mga itim na bitek ay lumitaw ng sunod-sunod, tulad ng isang kalaliman, napaka nakakatakot. Sobrang nakakatakot ang eksena. Sa isang iglap, maraming gintong liwanag ang nasunog at naging abo. Gayunpaman, mas maraming gininto ang liwanag ang napakalaki at pasulong. Ang Palm of the Blue Fall Umisi si Jotian at iwinagayway ang kanyang mga palad. Piglang, ang berdeng palasyo sa likod niya ay mabilis na lumundag, at isang malaking kamay na nagninangas na may berdeng apoy ay umabot mula sa palasyo. Parang palad ng Diyos o Demonyo, mabilis itong pumutok. Pang-pang-pang! Ang berdeng apoy na palad na ito ay sobrang nakakatakot na sa sandaling lumitaw ito, nagdulot ito ng isang malaking lugar ng gintong liwanag na nawala. Ang mga itim na butas ay lumitaw ng sunod-sunod sa buong kawalan. Sa isang iglap, ang gininto liwanag ay sumilay, at ang berdeng palad ay mabilis na pinatay si Han Kun sa kanyang harapan. Ang nakakatakot na hangin ng palad at apoy ay halos masunog si Han Kun. Nararamdaman ang nakakatakot na enerhiya na ito, ang ekspresyon ni Han Kun ay nagbagong muli. Kinailangan niyang umatras ng mabilis, at ang kanyang buong katawan ay parang gintong liwanag, agad na umaatres sa malayo. Humph, kahit na sa iyong maliit na kakayahan, talagang sobra mong tinatansya ang iyong kakayahan na makipaglaban sa akin. Naiinis ng initial ni Joe Tian. Ang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya na sumama sa kanya ay tumangala din sa langit at nagtawanan, ang kanilang mga tinig ay puno ng pangungutsa. Kuya Joe, I have to say, nakakagulat ka talaga. Pagaman mayroon ka lamang sa huling yugto ng paglilinang ng isang dalawang star na hari, ang iyong asul na apoy ay nakakatakot na kahit isang tatlong star na hari ay maaaring hindi mo kakampi. Igit pa riyan, sa tingin ko kahit na ang mas makapangyarihang three star king ay hindi makakapantay kay Brother Joe. Ang asul na apoy ay talagang isang banal na apoy mula sa langit. Ito ay tunay na nakakatakot. Ha ha ha, ito ba ang malakas na tao ng Golden Jade Kingdom? nakaka-disappoint talaga. Ang ilang mga tao ay naguusap at nagtatawanan, ang kanilang mga salita ay puno ng pangungutsa, at wala silang pakialam kay Han Kun o sa mga mukha ng mga nasa paligid niya. Dahil hindi na nila kailangan pang pakialaman. Ilang alagad mula sa mga aristokratikong pamilya ang tumingin pa sa magkapatid na Jade Beauty sa gilid. Nang makita nila ang Jade Beauty, ang kanilang mga mata ay kumikinang sa nagniningas na liwanag. Dapat sabihin na ang Jade Beauty ay napakaganda, tulad ng isang diwata na nahulog mula sa mortal na mundo, na nagpapalaway sa maraming mandirigma sa kanyang paligid. Ang mga disipulong iyon ng mga aristokratikong pamilya, ang kanilang ilaw sa kahoy ay mas namumulaklak, at sila ay tumitingin doon paminsan-minsan. Gayunpaman, hindi sila gumawa ng aksyon. Dahil sila ay mga alagad ng mga maharlikang pamilya sa Dokshun Empire, masasabing sila ay may katayuan at lakas. Hindi nila magagawa ang mga bagay tulad ng pagnanakaw ng mga tao. Ang mas inaasam nila ay gamitin ang sarili nilang lakas at alindog para lupigin ang isa't isa. Ito ang kanilang pagmamalaki at tiwala sa sarili bilang mga alagad ng mga aristokratikong pamilya. Gayunpaman, sa kabilang panig, ang mukha ni Han Kun ay nakakatakot na madilim. Bilang isang three-star king at isang batang henyo ng Golden Jade Kingdom, hindi pa siya kinukut siya ng ganito. Kaya sa galit na dagendong, muli siyang sumugod. Nakatingin kay Han Kun na nagmamadaling lumapit sa kanya, ngumiti si Jotian ng nakakainsulto. Walang silbi, walang saysay ang ipagpatuloy ang pakikipaglaban. Umisi si Jotian at umiling. Pagamat mayroon lamang akong antas ng paglilinang ng isang two-star king sa huling yugto, Taglay ko ang blue fall flame, na nagpapahintulot sa akin na makipagkumpetensya sa isang three star king. Kahit ang ordinaryong three star king ay walang kapantay sa akin. Kahit na ikaw ay isang three star king, wala kang pagkakataong manalo laban sa akin. Sa nakikita mo na ang iyong talento ay medyo mahusay, maaari mo ring maging alipin ko. Hanggat naglilingkod ka ng may katapatan, hindi ka pakikitunguhan ng aking pamilyang joe ng masama. Yumot, pumunta ka sa impyerno. Galit na galit si Han Kun. Siya ay isang henyo mula sa Jinyu Kingdom. Paano siya magiging alipin para sa iba? Kaya naman, galit siyang umungol, at ang nakapalibot na gininto ang bukid ay namumulaklak ng walang kapantay na kinang, malaking gininto ang enerhiya ng espada ang lumabas sa kanyang katawan at mabilis na hamampas. Gayunpaman, nanunuya si Joe Tian. Sa pamamagitan ng isang pagwagayway ng kanyang kamay, ang berdeng palasyo sa kanyang likuran ay biglang kuminang ng makinang naliwanag. Isang berdeng apoy ang lumitaw sa hangin, naglalabas ng nakakatakot na kapangyarihan at nabasag ang lahat ng gininto ang enerhiya ng espada. Pagkatapos, ikanaway niya ang kanyang mga kamay, at mabilis na inabot ng dalawang berdeng palad at sinampal ng malakas si Han Kun, na ikinatumbo niya. Tingnan mo, ito ang pagitan natin tumingin si Joe Tian sa sampung direksyon na parang Diyos ng digmaan. Nagtawanan din ang ilan pang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya sa paligid niya, puno ng paghamak ang kanilang mga mata. Gayunpaman, malamig na muling sinabi ni Joe Tian, bibigyan kita ng pagpipilian na maging alipin ko. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Sa pagtatapos ng pangungusap, bumangon sa kanya ang isang mabangis na intensyon na pumatay. Tigil. Hindi na nakatiis ang magkapatid na Jade Beauty. Umindayog sila at mabilis na lumapit sa tabi ni Han Kun at tinulungan siyang tumayo. Kalimutan mo na yan, tigilan mo na ang pag-aaway. Nakakatakot talaga ang taong iyon, lalo na ang asul na apoy, na siyang maalamat na banal na apoy na nagmula sa langit. Pagaman mas mataas ang antas ng iyong paglilinang kaysa sa kanya, hindi kanya kalaban. Nako, napakagandang tao tumingin si Joe Tian sa harap at ngumiti, kung titingnan mo ito, dapat ikaw ang maalamat na Jade Beauty. Tumango si Joe Tian, nabalitaan ko na ang Jade Beauty ay may walang kapantay na hitsura at siya ang pinakamahusay sa mundo. Ngayong nakita ko siya, totoo ito. Mas maganda pa ito kaysa sa maalamat. Sa katunayan, siya ay talagang walang katulad na kagandahan. Sa tabi niya, nagtatawanan din ang ilan pang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya, puno ng apoy ang kanilang mga mata. Nguso, malamig na bamantong hininga ang magandang ginang. Sa totoo lang, ang mga tingin ng mga taong iyon ay hindi siya komportable sa lahat. Gayunpaman, hindi niya magawang lumaban, kaya maaari na lamang niyang magpanggap na hindi niya ito nakita. Sa sandaling ito, karamihan sa mga tao ay nakatingin sa magandang figure sa bukid. Ang mga mata ni Lin Zuan ay kumikislap, nakatingin sa harap, at pagkatapos ay bahagyang tumango. Gayunpaman, malinaw ang kanyang mga mata at walang bakas ng pagkahumaling. Pukud dito, wala siyang balak na kumilos laban sa mga nangyayari sa kanyang harapan, dahil wala itong kinalaman sa kanya. Sa oras na ito, muling sinabi ni Jotian, alang-alang sa kagandahan, ililigtas ko ang iyong buhay ngayon. Pero sa susunod, kung bulag ka at naglakas loob na asarin ako, huwag mo akong sisihin kung bakit kita pinatay. Ilan pang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya ang nagtaas din ng sulok ng kanilang mga bibig at mabilis na sumulyap, muli silang tumitig sa ibang tao. Oy, may magandang babae talaga na tumitingin sa kagandahang ito. Hindi naman gaanong maganda sa Jade Beauty. Maraming mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang umasa, kung saan mayroon ding isang magandang figure nakasuot siya ng purong puting damit, at ang buong pagkatao niya ay napaka-ethereal, na may pahiwatig ng kakisigan ni Jiang Nan. Parang matutunaw ang pinakamalamig na yelo sa titig na iyon. Sa pagtingin sa iyo, ikaw ay dapat na bay yuran mula sa pamilya bay. Hindi ko ine-expect na may makikita akong dalawang stunning beauties at the same time today. It's really wonderful. Nakakalungkot na ang tatlong dilag na pumasok sa banal na lupain sa Kang Kangyu Square ay hindi nagkaroon ng pagkakataon na makilala ang isa't isa. Sayang talaga, gayon paman, gaano man kaganda ang tatlong babaeng iyon, hinding hindi sila magiging kasing ganda ng dalawang dilag na ito. Pagkaraan ng ilang sandali na malungkot, nagtawa ng ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya. Pagkatapos, tumingin sila sa paligid at sinabing malakas ngayon, ilan sa atin ang nandito para makipag-usap sa puso sa dalawang dilag. Lahat ng iba pang walang katuturang tao ay dapat umalis dito. Umalis ka na dito. Sarado sa publiko ang lugar na ito ngayon. Kung may manggahas na manatili, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Emph, kahit sinong ayaw mamatay, umalis ka na dito. Sunod-sunod na dumating ang mga malalamig na inumin. Halata na ang mga disipulong ito mula sa aristokratikong pamilya ay gustong sakupin ang buong Fengayo restaurant. Ang mga mukha ni Nayumi at Bai Yuran ay sobrang mapatla. Gayunpaman, may galit sa mga kilay na iyon. Hindi nila inaasahan na ang kabilang partido ay maglalakas loob na asarin sila sa publiko. Sa tabi ng Jade Beauty, bakas din sa mukha ng guwapong binata ang galit. Ang kabilang partido ay nang ahas na magkaroon ng masamang intensyon sa kanyang kapatid na babae, na pumuno sa kanya ng pagpatay na layunin. Ha, itong Fengayo Tower ay isang pampublikong lugar, kahit sino ay maaaring pumunta at umalis, ngunit gusto mong okupahin ito ng mag-isa, hindi mo ba iniisip na ito ay masyadong mayabang? Isang malamig na boses ang tumunog, at halatang hindi sila nasisiyahan sa pag-uugali ng ilang mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya bakit, may opinion ka? Ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang nanunuya. Sa oras na ito, dumilim din ang mukha ni Joe Tian. humph, mukhang hindi sapat ang babala na ibinigay ko sa iyo ngayon. I advise you, you'd better live masunurin, kung hindi, malamang nagumapang gumapang kapalabas. Stop talking nonsense, matagal ko nang gustong maranasan ang blue fire mo. Tingnan natin kung alin ang mas makapangyarihan, ang iyong asul na apoy o ang aking apoy sa lupa. Apoy ng lupa. Nang marinig ito, ilang mga disipulo mula sa mga aristokratikong pamilya ang natigilan at si Jotian ay natigilan din. So, galing ka sa Firecloud Kingdom. Narinig ko na may napakalakas na apoy sa lupa sa Wuyan Kingdom. Ngayon ay titingnan ko ito upang makita kung ito ay kapareho ng alamat. Ha, makikita mo. Tapos may lumabas na figure siya ay isang napakaordinaryong binata, ngunit sa sandaling ito, ang kanyang katawan ay kumikinang na may pulang ilaw. Kasabay nito, isang napakapangangilabot na alo ng init ang lumabas, na naging sanhi ng mabilis na pagbaloktot sa paligid. Ang apoy ng lupa ay isang nakakatakot na apoy sa ilalim ng lupa, na napakabihirang. Sikat na sikat sila sa ilang kalapit na bansa. Kaya naman, pagkalabas na pagkalabas ng binatilyong nakapula, Napabuntong hininga ang mga mandirigmang nakapaligid sa kanya at nagmamasid ng mabuti. Kasabay nito, umaasa silang matatalo ng binatilyong ito ang mga mayayabang na alagad ng pamilya at bigyan sila ng masamang hininga. Palm ng Blue Fall Malamig na ba hininga si Joe Tian, at biglang dalawang malalaking berdeng palad ang mabilis na pumutok, na nakatikip sa langit at lupa, na parabang wawasak ang buong kalangitan. Ang binata mula sa Fire Cloud Kingdom sa tapat ay umungal din ng malakas, ang kanyang buong katawan ay naglalabas ng nagniningas na pulang ilaw. Isang malaking pulang sawa ang lumitaw sa paligid niya, mabilis na nabuo ang isang nagniningas na pulang patlang. Kahariang apoy at lupa, ito ay isang kaharian na nabuo sa pamamagitan ng walang katapusang apoy sa lupa. Ito ay lubhang nakakatakot, ang hininga lamang na iyon ay nagmumukhang mapadla sa lahat ng tao sa kanilang paligid. Sa gilid, pinaykit din ni Lin Zuan ang kanyang mga mata at nagmamasid ng mabuti. Natuklasan niya na ang mundo ng mga tunay na espirito ay talagang kamangha-mangha, at ang mga nasasakupan ng mga mandirigmang ito ay lubhang kamangha-mangha na siya ay lubos na nagulat. Tila ang martial arts sa totoong mundo ng mga espirito ay hindi mabilang na mas malakas kaysa sa mga nasa kontinente ng Tianwu. Gayunpaman, mukhang kalmado si Lin Zuan sa harap ng napakaraming mahuhusay na tao. Dahil sa sobrang tiwala niya sa sarili, alam niyang sa kanyang talento at lakas, hinding-hindi siya magpapatalo kahit kanino. Kaya sa sandaling ito, habang nanunood ng laban, dahan-dahan niyang kinuha ang baso ng alak at tinikman ng mabuti ang alak. Parang walang kinalaman sa kanya ang lahat ng nasa paligid niya. Sayang lang at walang nakakita dahil lahat ay nakatutok sa laban ngayon. Kung sino man ang tumingin mabuti, sila ay magugulat. Dahil sa sandaling ito, si Lin Zuan ay napapaligiran ng isang dinakikitang puwersa na ginagawang imposibleng makalapit sa enerhiya pagkatapos ng labanan. Masasabing absolute safe zone ang lugar na sinabi niya. At ang mga lugar sa labas niya ay puno ng violent energy. Ang mga mandirigma sa paligid niya ay kailangang ilagay ang kanilang baluti at sakop ng hari upang ipagtanggol ang kanilang sarili. Kung hindi, sila ay iihos sa madugong ambon ng nakakatakot na mataas na temperatura na ito. Ang apoy ng lupa ay sinusunog ang lahat ng bagay. Nakaharap sa nakakatakot na berdeng palad, nanlaban din ang binata mula sa Firecloud Kingdom. Siya ay sumanggot ng malamig, at pagkatapos ay ang mga bola ng nagniningas na pulang ilaw ay lumabas sa kanyang katawan, na bumubuo ng walang katapusang dagat ng pulang apoy na nagniningas sa lahat ng direksyon. Tapos, sinuntok niya, kaagad, ang Earth Fire Domain Sect ay mabilis ding nang inag, na bumuo ng isang malaking kamao at malakas na hamampas. Tila gugunawin ito ang langit. Sa sumunod na sandali, dalawang magkaibang apoy ang nagbanggaan, Nagumawa ng nakakagulat na tunog ng banggaan, at ang nakakatakot na enerhiya ay tumama sa lahat ng direksyon. Ang lahat ay labis na kinakabahan, dahil ang labanan na ito ay nauugnay sa kung maaari silang magpatuloy na manatili dito. Kung matalo ang mga kabataan mula sa Fire Cloud Kingdom, natatakot ako na silang lahat ay paalisan ng mga disipulong ito mula sa mga aristokratikong pamilya. Pagdating ng panahon, tiyak na madidisgrasya at walang hiya sila sa publiko. Sa kalangitan, ang mga pulang apoy ay bumangga sa berdeng apoy, na biglang sumasakop sa kalahati ng kalangitan. Nang makita ang eksenang ito, nakahinga ng maluwag ang lahat. Pagkatapos, ang mga mandirigma mula sa ilang mga nakapaligid na bansa ay nagsimulang manunuya. Emf, Akala ko noong una na ang maharlikang pamilya ng iyong Dokshun Kingdom ay magkakaroon ng ilang makapangyarihang paraan, ngunit hindi ko inaasahan na ito ay higit pa rito. Mukhang matigas ang ulo na disipulo ay mga disipulong matigas ang ulo na nagsasalita lang ng malalaking salita. Ito ay isang panaginip lamang na itaboy tayong lahat. Nakakatawa talaga. Sa tingin mo ba dahil galing ka sa Dokshun Empire, kaya mong baliwalain ang lahat? Itulang ang kapangyarihan ng mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya. Sarcastic at sarcastic ang isang grupo ng mga tao. Malinaw, matagal na silang hindi nasisiyahan sa ilang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya, ngunit hindi sila nang ahas na sabihin ito noon. Ngayong nakita na nila ang isang taong kayang lumaban sa asul na apoy, lahat sila ay nagsimulang nginisyan siya. Maraming alagad mula sa mga aristokratikong pamilya ang may panunuya sa kanilang mga mukha. Malamig na sumungot si Joe Tian, at pagkatapos ay mabilis na ikanaway ang kanyang mga braso. Mabilis na lumipad palabas ang berdeng palasyo, at sinundan ang kanyang mga galaw, sumasabog pa sulong. Sinabi ni Pang, isang tunog na nakakabasag ng lupa ang tumunog, at ang berdeng palasyo ay pumutok sa makinang naliwanag, na direktang pinunit ang nagniningas na pulang apoy. Pagkatapos, hinampus nito ang kabataan ng Fire Cloud Nation na may napakarahas na ugali. Sinabi ni Pang, parang tinamaan ng kidlat, ang binata mula sa Hokage Kingdom ay samuka ng dugo at lumipad pabalik. At ang nagniningas na pulang apoy na pumuno sa kalangitan ay nawala sa isang iglap. Anong nabigo, nang makita ang eksenang ito, lahat ay natigilan, ngunit ang mga mandirigma mula sa mga nakapaligid na bansa ay mukhang namumutla at hindi makapaniwala. Natalo tayo. Paano na lang tayo pantay-pantay bago tayo natalo? Bakit tayo natalo sa isang iglap? Talagang hindi nila maisip ito, at lahat sila ay mukhang desperado. Ngunit ang mga alagad na iyon mula sa mga aristokratikong pamilya ay humagalpak sa tawa. Paano matatalo si Joe Tian sa taong ito? Ngayon ay tila nagtatago talaga siya ng kanyang lakas. Natural lang yun. Gusto ko lang makipagsaya sa kanya. Pero ngayon, wala ako sa mood. Umisi din si Joe Tian. Anong klaseng tagong lakas ang nandoon? Paano pa niya naitatago ang lakas niya? Kaano siya kalakas? Nang marinig ng mga mandirigma mula sa mga nakapaligid na bansa ang mga salitang ito. Ang kanilang mga mukha ay namutla ng gusto, hindi nila maisip kung anong uri ng lakas ang mayroon ang kabilang partido. Ngunit ngumisi si Joe Tian, okay lahat, kailangan nating makipag-usap sa puso sa dalawang dilag. Ang sino mang walang kinalaman sa atin ay dapat umalis sa lalong madaling panahon. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagsasagawa ng killing spree. Tumigil ka sa pagiging mayabang, gagawin ko. Galit na umungol ang kapatid ni Jade Beauty at humakbang pasulong. Naglabas siya ng nakakatakot na enerhiya. Kasabay nito, ang mga mandirigma sa kanilang paligid ay mukhang mabangis din, at ang kanilang mga aura ay nagmumula sa kanilang mga katawan, at magkasama silang tila dinudurog ang buong kalangitan. Sa isang iglap, ang hininga ng enerhiya ay dumaan sa buong kawalan. Nagkaroon pa nga ng mga sirang bitek sa maraming lugar. Bakit, may gusto kang gawin? Tumisi si Zhou Tian, at ang ilan pang mga disipulo mula sa aristokratikong pamilya ay malamig ding sumangot. Pagkatapos, sabay silang tumayo at ipinakita ang King's Domain. Piglang, isang napakapangit at nakakatakot na aura ang pumuno sa himpapawid, na parang isang daang libong bundok ang bumababa sa langit. Agad na napaatras ang lahat ng nakapaligid na mandirigma. How could they be so strong? How could they be so strong? Ang mga mandirigma mula sa mga nakapalibot na bansa ay umiling-iling at hindi makapaniwala. Napakalakas nito. Limang tao lang ang nasa kabilang side, pero mas nakakatakot ang aura na binigay nila kaysa sa dose-dosenang tao sa gilid nila. Parang isang higanteng mabangis na hayop ang nakatingin sa kanila. Nagdulot ito ng kawalan ng pag-asa sa kanilang mga puso. Hoy, matigas ang ulo mo. Dahil naghahanap ka ng kamatayan, Huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Malamig na sumungot si Joe Tian, iwinagayway ang kanyang malaking itim na palad, at mabilis na pumutok. Kaagad, lahat ng mga kalapit na mandirigma ay binaril palayo. Sa isang iglap, mahigit sampung mandirigma ang binaril at umalis sa Fengayo Tower. At ang mga natitira pang tao ay nagmukhang pangit. Gayunpaman, ang ilang mga alagad mula sa nakapalibot na mga maharlikang pamilya ay mabilis ding kumilos at pinalayas ang lahat ng mga taong ito. Huwag ka nang gumawa, mag-isa na lang tayo. Hindi nagtagal, mabilis na umalis dito ang mga lokal na mandirigma ng Dokshun Empire. Ang mga mandirigma mula sa mga nakapaligid na bansa ay walang awa na pinalabas. Ang buong Fengyo Restaurant, na orihinal na masikip, ngayon ay nawawala ang malalaking lugar at maraming bakanteng espasyo. Dam, ang binata mula sa Firecloud Kingdom ay umungal at gustong lumaban muli, ngunit muli itong natangay ng berdeng apoy. Hindi ako makakasundo. Umungol din si Han Kun, gamit ang Golden Domain, bumalik siya para pumatay. Dahil dito, sinuntok siya pabalik ng isang alagad mula sa isang maharlikang pamilya. Damn it, if you dare to touch my sister, ipaglalaban kita hanggang kamatayan. Baliw ang gwapong binata, ngunit walang awa siyang itinapon ng isang alagad mula sa isang marangal na pamilya. For a time, tanging ang Jade Beauty at ang babaeng nakaputi, si Bai Yuran, ang naiwan sa buong Fengayo Tower. Ang dalawang tao ay mukhang namumutla at gustong tumakas, ngunit sila ay pinigilan ng isang hindi nakikitang puwersa at hindi makagalaw man lang. Okay, naalis ko na rin sa wakas ang mga nakakainis na langgam na yan. Now, we can have a good talk. nagtawanan na ng ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya at naglakad pa sulong. Pero maya maya, napakunot ang noo nila, at may bakas ng panlalamig sa mga mata nila. Dahil natuklasan nila na may isang pigurang nakaupo sa tabi ng bintana. Natuklasan ni Jotian at ng iba pa na may nakaupo sa tabi ng bintana. Ito ay labis na ikinagulat nila dahil hindi nila inaasahan na may mga taong ng ahas na pumunta rito ngayon. Pukod dito, hindi pa nila ito natuklasan noon. Sa sandaling iyon, nagdilim ang ekspresyon ng mga alagad mula sa mga maharlikang pamilyang ito at malamig na sinabi ng isa sa kanila. "Pingi ka ba? Bakit nandito ka pa? Lumabas ka na. Gayunpaman, hindi gumagalaw ang figure sa dikalayuan, nakasandal pa rin siya sa bintana, umiinom ng magisa. Nang makita ang eksenang ito, maraming tao ang napakunot ng nuo. Maging si Nayumi at Bai Yuran ay mukhang naguguluhan. Hindi nila maisip na may mga ngahas na pumunta rito. Maaari kaya itong taong ito? Bumangon ang pag-asa sa puso nilang dalawa. Pero maya-maya, siya ng mapait. Dahil nalaman nilang mahina ang aura ng kalaban at kakapasok lang niya sa kaharian ng mga hari, paano magiging master ang ganoong tao? Napabuntong hininga ang dalawa, hindi maiwasang mag sa figurang iyon. Seryoso rin ang mukha ng alagad mula sa aristokratikong pamilya na nagalit sa kanya noon. Hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay maglalakas loob na huwag pansinin ang kanyang mga salita, na ikinagalit niya. Sa sumunod na sandali, tumawa siya ng malakas at malamig na uminom. Sa pagkakataong ito, ang boses ay naglalaman ng napakalakas na enerhiya at sumugod pa sulong. Dahil hinahanap mo si kamatayan, tutulungan kita. Ang tunog ay naging nakamamatay na sound wave at mabilis na sumabog. Ang sound wave na ito ay sobrang nakakatakot na kahit ang two-star king ay hindi mapipigilan, lalo pa ang figure sa harap nito. Ah! Parehong nagulat si Nayumi at Bai Yuran, habang ang ilang mga disipulo mula sa mga maharlikang pamilya ay nanunuya. Kung maglakas loob kang labanan ng mga ito, tiyak na magiging kawawa ka. Gayunpaman, sa susunod na sandali, lahat ng kanilang mga mata ay nanlaki. Dahil ang nakakatakot na sound wave na iyon ay sumulong, ngunit biglang naglaho, na parang nawala sa dagat. Bakit hindi ito gumana? Ilang mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang lahat ay nakasimangot. Ang taong kumilos noon ay may mas malungkot na ekspresyon. Imposible, paano ako mabibigo? Anak, sino ka at paano mo naiwasan ang pag-atake ko? Bilang isang master, hindi siya makaligtaan, kaya malamang na ang kalaban ng ilang paraan na hindi niya alam upang maiwasan ang kanyang pag-atake. Ang figurang nakaupo sa harap ay natural na si Lin Zuan. Sa mga nakaraang labanan sa pagitan ng mga alagad ng mga aristokratikong pamilyang ito at mga mandirigma mula sa mga bansang nakapaligid, siya ay nanunood lamang at walang balak na makialam. Dahil ang mga bagay na ito ay walang kinalaman sa kanya. Gayunpaman, dahil hindi siya nagdudulot ng gulo ay hindi nangangahulugan na siya ay natatakot sa gulo. Nang maglaon, pinalayas ng mga disipulong ito mula sa mga maharlikang pamilya ang lahat sa Fengayo Restaurant, na walang alinlangan na ikinalungkot niya. Alam mo, umiinom din siya ngayon sa Fengayo Restaurant. Ngayon, mas agresibo ang kabilang partido at gusto siyang salakain. Paano niya ito matiis? Sa susunod na sandali, sumimangot si Lin Zuan at malamig na sinabi, bakit napakahirap iwasan ang iyong pag-atake? Pagamat panay ang boses na ito, may bahid ito ng paghamak. Tila isang normal na bagay ang umiwas sa nakamamatay na sound wave ngayon lang. How dare you be arrogant in front of me? Kilala mo ba kung sino ako? Ang alagad mula sa aristokratikong pamilyang iyon ay may malungkot na ekspresyon, malamig ang boses, at may intensyon siyang pumatay. Kung sino ka ay walang kinalaman sa akin. Hangga't hindi mo ako istorbohin sa pag-inom, hindi ako kikilos laban sa iyo. Mabagal na sabi ni Lin Zuan. Bakit gusto mo pa akong atakihin? Matapos marinig ito, ilang mga alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang tumawa ng galit. Okay, okay. Anak, mukhang hindi sapat ang babala ko lang sayo. Bakit kailangan mong baliin ang iyong mga paanang personal at hayaan kang gumapang dito? Natatakot ka ba? Anong kalokohan ang pinagsasabi mo sa kanya? Baliin mo lang ang mga paan niya at itapon mo. Bag mo nang sayangin ang oras natin dito. Oo, hindi mo ba nakita ang dalawang dilag sa tabi mo, na naiinip na naghihintay? Ha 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 bata, hindi ka marunong kumilos, at nabangga mo ang aming mga baril. Ikaw ay may problema. I think there's no need to throw you out. Mas madaling patayin ka ng direkta. Sige, gagawin ko at susunugan ko siya para walang maywanan, para hindi maistorbo ang kasiyahan namin. Casual na sabi ni Joe Tian, at pagkatapos ay ikinumpas niya ang kanyang palad. Sa totoo lang, wala siyang pakialam kay Lin Zuan. Dahil naimbestigahan na niya ito at napag-alaman na ang kalaban ay may cultivation level lang na One Star King. Ang ganitong paglilinang ay naging dahilan upang hindi niya magawang pukawi ng anumang interes. Alam mo, kahit ang isang three-star king ay maaaring hindi makalaban sa kanya, lalo pa ang isang one-star king. Sa susunod na sandali, isang bola ng berdeng apoy ang lumipad mula sa kanyang mga daliri at mabilis na lumutang patungo kay Lin Zuan. Nang makita ang berdeng apoy, muling sumigaw si Nayumi at Bai Yuran. Ang berdeng apoy na ito ay lumitaw ng higit sa isang beses, na nagpapakita ng mahusay na kapangyarihan sa bawat oras. Ginamit ulit ito ng asasin, at hindi na makatiis ang kalaban. Hindi lang sila, pati na rin ang mga mandirigma sa paligid nila. Dahil kahit natalo ang mga mandirigmang iyon, hindi sila umalis. Lahat sila ay nanunood malapit sa Fengayo Tower sa sandaling ito. Gayunpaman, ang Fengayo Tower na ito ay itinayo ni Joe Tian at ng iba pa. Nakita lang nila ang eksena sa loob, ngunit hindi sila makakapasok. Nasira man ang porma sayon sa pamamagitan ng puwersa, hindi ito masisira, kaya sa labas lang tayo magalala. Dati, kapag may nakita silang ibang tao sa Fengayo restaurant, lahat sila nagulat. Gayunpaman, nang makita nila na ang kabilang partido ay mayroon lamang antas ng paglilinang ng isang one-star na hari, agad silang umiling at bumantong hininga. Dahil walang epekto ang mga ganyan at pwede lang patayin. Gayunpaman, nang matagumpay na nadecode ng kabilang partido ang nakamamatay na sound wave, napasigaw silang lahat. Dahil hindi nila nalaman kung anong paraan ang ginamit ng kabilang partido para basagin ang nakamamatay na sound wave na ito. Gayunpaman, mas maraming tao ang nag-uugnay sa nangyari noon sa swerte. Swerte ang nagligtas sa kabilang partido. Gayunpaman, ngayon, ginamit muli ni Jotian ang apoy ni Chubilo, na nagpabangon muli sa kanilang mga puso. Dahil alam nila na sa ilalim ng apoy na ito, walang makakalaban mabilis na lumutang ang berdeng apoy, tulad ng isang wheel o, the wisp, na agad na tumakip kay Lin Zuan. Ang berdeng ilaw ay kumikinang, at sa kaunting puwersa lamang, maaari itong masunog ang isang malakas na tao hanggang sa maging abo. Ngunit mukhang kalmado pa rin si Lin Zuan. Nakaharap sa nakakatakot na asul na apoy, bahagyang ibinaling niya ang kanyang ulo. Pagkatapos, isang itim na liwanag ang lumitaw sa kanyang mga mata. Isang itim na apoy ang lumitaw mula sa manipis na hangin, sumasabog pasulong na parang torrent na lubhang kakaiba. Bakit gusto niyang lumaban? Ang tanga-tanga niya. Hindi ba niya alam ang pinsalang ginawa ng blue fire? Ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang umiling at nanunuya. napabuntong-hininga din ang mga mandirigma sa paligid niya, dahil alam nila na ang anumang paraan ay walang kabuluhan sa harap ng asul na apoy. Sa susunod na sandali, dalawang apoy ang nagbanggaan sa hangin, at pagkatapos ay lumiwanag ang liwanag, ngunit walang tunog. Pagkatapos, sabay-sabay na naglaho sa hangin ang dalawang apoy. Ano, paano ito posible kung ito ay nakablock? Nanlaki ang mata ng lahat at hindi makapaniwala. Lalong nabigla ang ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya. Alam nilang napakalakas ng asul na apoy na kahit na ang tatlong star na hari ay hindi ito mapigilan. Pero ngayon, hinarang na talaga ito ng kabilang partido. No, I saw it right. Hinaranggan niya talaga yung blue flame. Ano sa lupa ang itim na apoy na maaaring hamarang sa asul na apoy? Damn it, sino ang batang ito? Paano niya nagawa yun? Sunod-sunod ang mga bulalas. Halata namang nagulat ang lahat ng eksenang ito. Sa pagkakataong ito, maging si Jotian ay nababalisa hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay makakalaban sa kanyang below flame. Lalong dilat ang mga mata ng mga mandirigma sa labas, para silang nakakita ng multo at hindi makapaniwala. Iyon ay ang asul na apoy, isang apoy na kahit ang tatlong star na hari ay hindi kayang makipagkompetensya. Gayunpaman, sa sandaling ito, hinarangan siya ng isang tao. Pukod dito, ang kumilos ay isang one-star king, na talagang hindi kapanipaniwala. Sa sandaling ito, ang lahat ay tumingin kay Lin Suan ng may matinding pagkalito. Dahil kahit anong tingin mo, ang kabilang partido ay hindi mukhang walang katulad na master. Hindi kaya tinatago ng batang ito ang kanyang cultivation. Ilang disipulo mula sa mga maharlikang pamilya ay may malungkot ding mga ekspresyon, habang si Joe Tian ay nginisyan, Okay, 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 hindi ko inaasahan na ako ay nagkamali. Master ka pa rin. But let me tell you, I just gave you a random blow, and it doesn't matter if you can catch it. I will only admire you if you can catch my next attack. Gayunpaman, kung hindi mo ito mahuli, wala kang magagawa kundi ang patayin. Ganito ang mangyayari kung maglakas loob kang asarin ako. Sabihin mo, kumikislap ang ilaw sa kanyang katawan, at mabilis na pumipitik ang walang katapusang asol na apoy. Pagkatapos, isang malaking apoy na palad ang pumutok sa hangin, at ang nakakatakot na aura ay tumakip sa kalangitan at araw, na nagkulayan ng berde sa buong espasyo. Sinabi ni Pang, malakas na sinampal ng malaking kamay ng berdeng apoy si Lin Zuan. Itinaas ni Lin Zuan ang kanyang daliri, at sa kanyang mga daliri, hindi mabilang na itim na apoy ang sumayaw, na bumubuo ng mahabang itim na espada, at mabilis na sumabog pasulong. Boom! Sa susunod na sandali, ang palad ni Biluo ay bumangga sa itim na espada na nagdulot ng nakakatakot na pagkabigla. Ito ay dalawang lubhang nakakatakot na apoy at ang banggaan sa sandaling ito ay mas nakakatakot. Ang resulta lamang ng enerhiyang iyon ay maaaring sirain ang buong Fengyao Tower. Gayunpaman, sa pagtataka ng lahat, ang enerhiya ay hindi kumalat at ang Fengyao Tower ay ligtas at maayos. Ang dahilan ay napakasimple. Sinalin Lin Zuan at Zhou Tian ay nakabisado ang enerhiya ng tumpak. Pareho silang lumaban sa loob ng isang nakokontrol na hanay ng hindi napinsala ang Fengayo Restaurant. Masyadong kilabot, Kahit ilang alagad mula sa mga maharlikang pamilya ay sumimangot. Hindi lamang ang kalaban ay nagtataglay ng misteryosong itim na apoy, na maaaring makipagkumpetensya sa asol na apoy ni Joe Tian, Ngunit ang kanyang kontrol sa enerhiya ay hindi mas mahina kaysa kay Jotian. Sa paghusga sa dalawang puntong ito lamang, ang kabilang partido ay tiyak na isang master, ngunit sino ang taong ito? Bakit hindi ko siya nakita noon? Nang makita ang eksenang ito, si Jotian ay nagmukhang Sol M na. Okay, okay, hindi ko inaasahan na makakatagpo ako ng isang master na katulad mo sa Fengayo Restaurant na ito ngayon. Ngunit huwag maging kampante susunod, gagamit ako ng mga tunay na pamamaraan para ipaalam sa iyo ang tunay na kapangyarihan ng Below Flame. Kung hindi mo ako mapipigilan, pumunta ka sa impyerno. Sa pagbagsak ng mga salita, hindi mabilang na itim na apoy ang namuo upang bumuo ng isang berdeng palasyo, tulad ng isang palasyo ng engkanto, na naglalabas ng nakakatakot na enerhiya. Pagkatapos, hinimok ni Jotia ng berdeng palasyo na sumugod ng mabilis. Piglang sumabog ang isang nakakatakot na enerhiya, umuungal at kumukulot patungo kay Lin Suan na parang bagyo. Naramdaman ng enerhiyang ito, nagbago ang ekspresyon ng lahat. Mabilis na umatras si Na at Bai Yuran at nakarating sa isang ligtas na lugar. Ang ilang mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya ay nagmukhang Sol M na. Dahil hindi pa nila nakitang seryoso si Zhou Tian. Maging ang nakaraang pakikipaglaban sa mandirigma mula sa Fire Cloud Country ay ginawang casual at kalmado. Pero ngayon, mukhang seryoso si Joe Tian. Hindi kaya nakakatakot ang binata sa kaharap kaya seryosohin siya ni Joe Tian. Ang berdeng palasyo ay mahiwaga at kumikinang sa walang kapantay na enerhiya na nagpapanginig sa lahat. Gayunpaman, mukhang kalmado pa rin si Lin Zuan. Mabilis siyang gumawa ng selyo gamit ang kanyang palad, at pagkatapos ay mabilis na nabuo ang isang itim na demonyong hayop. Ito ay isang itim na phoenix, na may itim na apoy sa buong katawan nito, at ito ay lubhang nakakatakot. Habang tinutulak palabas ang palad ni Lin Zuan, mabilis na umungal ang itim na phoenix palabas. Naglabas siya ng kakilakilabot na pagbabago-bago ng enerhiya, na ginawang nanginginig ang lahat sa takot lumiwanag ang itim na liwanag, na nagbibigay liwanag sa buong kalangitan sa isang iglap. Ang sobrang nakakatakot na itim na phoenix ay mabilis na lumipad sa himpapawid, tulad ng isang totoong mythical beast. Sa kabilang banda, dinala ni Joe Tian ang nakakatakot na green palas at binomba ito ng mabilis. Sa sumunod na sandali, nagbanggaan ang dalawa. Piglang, isang nakakatakot na pagsabog ng enerhiya ang nabuo, nabumubuo ng isang bagyo ng enerhiya na mabilis na kumalat sa paligid at isang black hole ang lumitaw sa kawalan ang misteryosong berdeng palasyo ay tinamaan ng hindi mabilang na mga bitik sa sandaling ito na tila babagsak ito anumang oras namutla ang mukha ni Jotian iniluwa niya ang isang subo ng dugo at lumipad pabalik ang kapangyarihang ito ay sobrang nakakatakot kaya pinasabog nito si Jotian hindi lang iyon, sa isang iglap ay natamandi ng malakas ang dalawang alagad mula sa aristokratikong pamilya na malapit sa kanila at lumipad pa atros ang kanilang mga katawan. Ang kanilang mga mukha ay sobrang mapotla at ang kanilang mga ekspresyon ay mas natatakot. Hindi kasi nila akalain na ang kalalabasan lang ng enerhiyang iyon ay lilipad sa kanila. Sa sandaling ito, natigilan ang lahat, lalo na ang mga mandirigma sa labas, nanlaki ang mga mata at hindi makapaniwala. Hindi nila inaasahan na ang napakakapangyarihang si Zhou Tian at ang mga disipulo ng pamilya ay metatengay sa isang iglap. Anong klaseng paraan ito? Grabe naman ba? Diba? Sa restaurant, ibinuko rin ni Nayumi at Bai Yuran ang kanilang magagandang mata at ibinuka ang kanilang mga bibig sa sobrang gulat na mga ekspresyon. Dahil hindi lang sila naniniwala na may makakatalo kay Zhou Tian sa isang galaw. Ang natitirang dalawang mandirigma mula sa mga aristokratikong pamilya ay may labis na solemn na mga ekspresyon sa kanilang mga mukha. Ang kanilang mga mata ay sumambulat ng nakakatakot na liwanag, tulad ng dalawang bahaghari, sinusubukang makita si Lin Zuan. Sa sandaling ito, lahat ay natigilan. Si Zhou Tian, na napakalakas noon, ay napaka-vulnerable sa mga kamay ng kalaban. Dahil sa malaking kaibahan na ito, hindi sila makapaniwala. Bukod dito, ang mas nakakagulat ay ang kalaban ay mayroon lamang antas ng paglilinang ng isang one star na hari. Napakalakas. Sino siya? Sa labas, si Han Kun, ang binata mula sa Fire Cloud Nation, ang kapatid ni Yumeren at iba pa ay nagulat lahat. Sa paghusga sa hitsura ni Zhou Tian, tila hindi siya mula sa Daxuan Empire. Hindi kaya siya ay isang mandirigma mula sa isang nakapaligid na bansa. Gayunpaman, bukod sa magic sword na sirentia niya, sino pa ang maaaring maging napakalakas? Walang sino man ang makakaintindi nito sa lahat. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay walang ekspresyon. Mahinahon niyang sinabi, sinabi ko sa iyo na huwag istorbohin ang aking pag-inom. Tumanggi kang makinig, at ngayon ay mararamdaman mo ang sakit. Sabihin mo, bahagyang umiling siya, hindi pinansin ang lahat, at umupo muli sa gilid, kumuha ng isang baso ng espiritwal na alak, at ininom ito ng dahan-dahan. Gulat, gulat na gulat. Isang galaw ang nagpadala kay Jotian at dalawang disipulo mula sa mga aristokratikong pamilya na lumipad palayo, ngunit tila ginawa nila ang pinakakaraniwang bagay. Ang kanyang ekspresyon ay kalmado, hindi nagulat o masaya. Ito ang tunay na malakas na lalaki, na kayang gugulatin ang lahat sa pamamagitan ng pagtataas ng kanyang kamay. Tawag sa kabilang panig, mabilis ding bumalik si Joe Tian at ang dalawang disipulo mula sa mga maharlikang pamilya. Parang kidlat, muli silang nagpakita sa harap ni Lin Zuan. Magulo ang buhok ni Joe Tian at napakabangis ng kanyang ekspresyon. Nagtanong siya sa malamig na boses, "Damn it, sino ka?" Sa totoo lang, nabigla talaga siya dahil hindi siya makapaniwala na may makakapagpatangay sa kanya sa isang galaw. Bukod dito, tiwala siya sa kanyang Blue Fire. Kahit ang Three Star King ay walang laban sa kanya. Ngunit ngayon, ang kalaban, isang One Star King, ay tangyayin siya, na talagang hindi kapanipaniwala sa kanya. Sa tabi nila, ang dalawang alagad mula sa aristokratikong pamilya ay lalong nabigla, dahil natangay na lamang sila sa kinahinatnan. Gayunpaman, tinatangay pa rin sila ng resulta. Ito ay hindi katanggap-tanggap sa kanila, at tinitigan nila si Lin Zuan ng masama. It doesn't matter who I am. Ang mahalaga ay hindi ka mangguli ng iba in the future. Kung hindi, balang araw, mas malala pa ang katapusan mo kaysa ngayon. Sumulyap si Lin Zuan sa ilang tao, at pagkatapos ay mahinahong sinabi. Kamatayan sa korte, umungol si Joe Tian at mabilis na kumilos. Dahil sa pagkabigla sa publiko, nawalan siya ng mukha, kaya kinailangan niyang patayin ang batang nasa harap niya upang maibsan ang kanyang puot at malinis ang kanyang pangalan. Ang dalawang katabi niya ay mga alagad mula sa mga aristokratikong pamilya, at pareho sila ng ideya. Kaya sa sandaling ito, sabay silang kumilos. Ang tatlong disipulo mula sa mga aristokratikong pamilya ay nagpakita ng walang kapantay na lakas at agad na ginamit ang King's Domain para mabilis na patayin si Lin Zuan. Sa isang iglap, Isang nakakatakot na liwanag ang lumitaw, at isang nakamamatay na layunin ang bamalat sa mundo, mabilis na nakalok kay Lin Zuan. Mabilis na lumipad palabas ang tatlong kaharian ng mga hari, na direktang hinati ang kawalan. Ang tatlong tao mula kay Zhou Tian ay napakalakas at hindi man lang mga kalaban sa tatlong star na hari. Mas nakakatakot ang pag-atake sa sandaling ito. Ang buong kawalan ay nang inig ng gusto, at ang mga mukha ng mga nanunood ng labanan sa malayo ay nagbago ng husto, at sila ay labis na natakot. Dahil natuklasan nila na ang hiningang ito ay sapat na upang patayin silang lahat kaagad. Naku, ang taong iyon ay malalagay sa panganib. Mula sa labas, mukhang Sol M. na si Han Kun nang makita niya ang eksenang ito. Dam, napakawalan jiyan ng mga taong yan, ang daming pumalo sa isang tao. Ang binata mula sa Firecloud Kingdom ay nagngangalit din ng kanyang mga ngipin at umungal. Natural na nasa panig sila ni Lin Zuan, dahil tinulungan sila ni Lin Zuan na tanggayan ang mga disipulong iyon mula sa mga aristokratikong pamilya na nagpasama sa kanilang pakiramdam. Ngunit ngayon ay tila nasa matinding panganib ang kabilang partido. Kung kikilos ang mga alagad ng tatlong maharlikang pamilya, natatakot ako na walang makakatalo sa kanila. Isang grupo ng berdeng apoy, lumulukso at humahampas, pinalamutian ng nakakatakot na enerhiya, ito ang Fire of Blue Fall. Sa itaas ng apoy na ito, na may dalang malapalasyong figure, ito ay lubhang misteryoso at mabilis na sumugod patungo kay Lin Zuan. Sa tabi nito, mabilis na lumipad ang isang asol na light blade, na direktang pinutol ang buong kawalan. Ito ang kakaibang kasanayan ng isa pang alagad mula sa maharlikang pamilya. Ang huling tao ay parehong nakakatakot, isang puting liwanag, tulad ng isang banal na liwanag, na napapalibutan ng nakamamatay na aura, lubhang mabangis. Kumilos silang tatlo, napakalakas. Sa isang iglap, tatlong nakamamatay na pag-atake ang dumating kay Lin Suan at lamalas ng malakas. Ang mga itim na apoy ay lumutang din palabas sa katawan ni Lin Suan, at mabilis niyang sinalubong ang asol na apoy. Kasabay nito, isang matalim na enerhiya ng espada ang lumabas, na tumutugon sa nakagagalit na layuning pumatay. Para naman sa Blue Light Blade, direktang sinuntok ito ni Lin Zuan. Boom! Ang kamao ay nabalot ng Science Sword Energy, at tumama ito ng malakas sa Blue Light Blade, na gumawa ng malutong na metal na tunog. Nanginginig ang boses, dahilan para pumutok ang kawalan. Ang asul na talim ng liwanag ay mabilis na nang ineg at lumipad pabalik. Sa isang iglap, ang ilaw sa blue light blade ay lumabo ng gusto, ngunit hindi ito pumutok. Gaya ng may isip mo, ito ay talagang isang mahalagang kayamanan. Off! Ang asul na talim ng liwanag ay naalis, at isang alagad mula sa isang maharlikang pamilya ay agad na umatras ng tatlong hakbang, namutla, at nagluwa ng isang malaking subo ng dugo. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas ang kabilang partido. Ang kanyang espesyal na paggalaw ay natangay sa isang iglap, na naging sanhi ng kanyang matinding pinsala. Nang makita ng lahat ng tao sa paligid ang eksenang ito, bago pa sila magkaroon ng oras para magbulalas, nakita nilang nagbago na naman ang sitwasyon sa larangan ng digmaan. Dahil sa susunod na sandali, direktang ipinakita ni Lin Zuo ang Dragon Sword Domain, at biglang tumama ang enerhiya ng Science Sword. Ang puting banal na liwanag at asul na apoy ay parehong binombo ng matalas na enerhiya ng espada, at agad na natangay, ang kanilang liwanag ay lumabo. Si Jotian at isa pang disipulo mula sa isang maharlikang pamilya ay nagluwa din ng isang subo ng dugo, ang kanilang mga mukha ay labis na nabigla. Hindi talaga sila makapaniwala na ganoon kalakas ang kabilang partido. Nalilibugan sila kanina, siguro dahil sa pabaya. Pero iba na ngayon. Inipon ng tatlo ang lahat ng lakas nila para magpatayan, pero sabog pa rin sila. Sa katunayan, tatlong tao ang malubhang nasugatan. Ito ay nagpapakita na ang lakas ng kalaban ay tiyak na mas malaki kaysa sa kanila. Okay ka lang ba? Nang makita ng huling dalawang disipulo mula sa aristokratikong pamilya ang eksenang ito, mabilis silang humakbang at tinulungan si Zhou Tian at ang iba pa. Kasabay nito, maingat silang tumingin kay Lin Zuan dahil nakakatakot ang kabilang partido, kahit umatake ulit ang dalawa, baka hindi na nila makuha ang kabilang partido. Nang makita ang mapagbantay na tingin ng ilang tao, bahagyang umiling si Lin Zuan, umalis ka na, hindi kita papatayin. Pero tandaan mo, huwag kang masyadong mayabang sa hinaharap. Pagkatapos, ikanaway niya ang kanyang kamay, at lumipad ang isang berdeng enerhiya ng espada, na agad na nabasag ang defensive formation nang makita ang eksenang ito, nanlaki ang mga mata ng mga tao sa labas. Magkasama man silang lahat na atakihin ang porma na ito, hindi nila ito mabubuksan. Gayunpaman, ang kabilang partido ay nagpasabog ng isang random na enerhiya ng espada. Ang pagkakaiba sa lakas na ito ay lubos na nagulat sa kanila. Swish swish! Nakita ng mga mandirigma sa labas na nabasag ang porma at agad na sumugod. Ang pinakamabilis na pumasok ay ang kapatid ni Yumiren, si Han Kun, at ang binata mula sa Firecloud Kingdom. Ate, are you okay? Pagkapasok na pagkapasok ng gwapong binata ay lumapit ito sa Jade Beauty at nag-aalalang nagtanong. Dumating din ang ilan pang mandirigma sa tabi ni Bai Yuran, na nakakaramdam ng kaba. Pagkatapos, sabay silang pumunta kay Lin Zuan. Salamat, batang bayani, sa pagligtas sa kapatid ko. Ang kapatid ni Yumiren at ilang mandirigma mula sa pamilya Bay ay tumingin kay Lin Zuan na may pasasalamat na ekspresyon sa kanilang mga mukha. Lumapit din sina Jade Beauty at Bayuran Yuran kay Lin Zuan at dahan daw ang bumati, salamat, guro, sa pagligtas sa akin. Namumula ang pisngi nilang dalawa at tumingin kay Lin Zuan na may matinding paghanga sa kanilang mga mata. Walang paraan, ang dating pag-uugali ni Lin Zuan ay tulad ng isang bayani na nagligtas ng isang kagandahan. Nang nasa panganib ang dalawang dilag, kaswal na nasugatan ni Lin Zuan ang kalaban. Ang ganitong uri ng pagkabigla ay dumirecho sa kanilang mga puso. Bukod dito, si Lin Zuan ay makapangyarihan at guwapo. Ang taong iyon ay ang idolo na bayani sa puso ng mga babae. Bilang karagdagan, ang mundong ito ay sumasamba sa malakas. Sa makatuwid, hindi nakakagulat na labis na hinahangaan ni Nayumi at Bai Yuran si Lin Zuan. Umiti si Lin Zuan at sinabing, masyado kayong magalang, maliit na pagsisikap lang ito, hindi ito nagkakahalaga ng pagbanggit. Sabihin mo, bahagyang tumanggaw si Lin Zuan sa kanila, tumalikod at lumayo. At iba pa, nang makitang umalis si Lin Zuan, kinabahan si Nayumi at Bai Yuran, Isang bakas ng pagkabalisa ang sumilay sa kanilang magagandang mata. Hindi ko pa na itatanong kung nasaan ang pangalan ng Young Master. Simula ngayon, masusuklian na ng batang babae ang pabor sa Young Master. Hindi na kailangan, bahagyang umiling si Lin Zuan at tumalikod muli. Nang makita ang eksenang ito, napabuntong hininga si Nayumi at Bai Yuran, na may matinding pagkabigo sa kanilang mga mukha. Nang makita ng lahat sa paligid nila ang eksenang ito, lalo silang nalungkot. Natatakot ako na mahirap para sa iba na makakuha ng pagkakataon. Ang mas ikinagulat nila ay si Lin Zuan ay hindi natinag at diretsyong umalis nang hindi man lang iniwan ang kanyang pangalan. Alam mo, ito ang dalawang napakagandang dilag. Kung magkabit sila, libu-libong mandirigma ang lalaban para sa kanila. Ngunit ngayon, ang kabilang partido ay umalis ng walang pag-aalinlangan. Talagang ikinagulat nila ito. At iba pa, nang akala ng lahat ay aalis na si Lin Zuan, isa pang malalim na boses ang tumunog. Pagkatapos, maraming figure ang hamarang sa daan. Nagulat ang lahat nang makita nila ang mga taong iyon, habang si Lin Zuan ay nakasimangot. Dahil ang taong humaharang sa kanyang daan ay walang iba kundi si Jiu Tian at ilang iba pang mga disipulo mula sa mga maharlikang pamilya. Bakit, hindi ka pa rin kumbinsido at gustong lumaban muli. Ngunit kung mag-aaway ka ulit, hindi ito magiging kasing simple ng pananakit lang. Medyo nanlamig ang mga mata ni Lin Zuan. Hindi, mali ang pagkakaintindi mo, wala kaming balak na kumilos ulit. Mabilis na umiling si Joe Tian, at pagkatapos ay nagsabi, gusto lang naming makipagkaibigan sa iyo. Oo kuya saan ka galing, ano pangalan mo, saan ang mana ng amo mo? Bakit hindi ka pumunta sa pamilya ko Joe? Talagang bibigyan kita ng pinakamahusay na paggamot. Huwag kang mag-alala, hindi ka alipin, kundi isang bisita. Oo, gagamutin ka rin ng pamilya natin kuya ng the best treatment. Nang marinig ito, natigilan ang lahat. Nagulat din si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ang mga disipulong ito mula sa mga aristokratikong pamilya ay talagang darating para manalo sa kanya. Gayunpaman, hindi ito ang kanyang ambisyon, kaya bahagyang umiling siya. No need, I have other things to do. Then, umindayog siya at nawala agad. Kuya, maraming alagad mula sa mga maharlikang pamilya ang gusto pang magsabi ng higit pa, ngunit nalaman nilang nawala ang figure ng kabilang partido. Hindi nila ito mahuli. Anong klaseng galaw ito? Nagulat ang ilang tao at nanlaki ang mga mata. Ang ganitong galaw ay hindi nila naiintindihan sa pagtingin sa paalis na figure ni Lin Zuan, lahat ay may iba't ibang mood. Medyo nalungkot si na Yume at Bai Yuran. Hindi na nakatiis ang kapatid ni Yume rin, kaya't naaliw na lamang niya ito, ate, huwag kang panghinaan ng loob. Napakalakas ng taong iyon, baka narito siya para lumahok sa kompetisyon ng martial arts. Oo, martial arts conference. Dapat nandito siya para lumahok sa Martial Arts Conference, natuwa si Yumei. Sa gilid, kumislap ang mga mata ni Bai Matapos marinig ito, tumango ang lahat sa paligid nila. Sa katunayan, kung ang kalaban ay lilito sa oras na ito at napakalakas, dapat na narito siya para sa kumperensya ng martial arts si Jotian at iba pang mga disipulo mula sa mga maharlikang pamilya ay paulit-ulit na tumango pagkatapos marinig ito, at pagkatapos ay natarante sila. Hindi ko lang alam kung sinong prinsipe ang nag sa master na ito. Ito na kaya ang ikatlong prinsipe. Posible rin na ang panganay na prinsipe lang ang makakapag-hire ng ganyang young master. Tumango ang lahat at dapat pumunta sa lugar kung saan gaganapin ang martial arts conference. Baka magkita talaga sila. Hindi man nila ito makaharap, hindi nila palalampasan ang ganoong uri ng kaunlaran. Ang kumperensya ng martial arts ay hindi kasing seryoso ng inaakala ng lahat. Isa itong kompetisyon sa ring. Ito ay isang laro sa pagitan ng ilang prinsipe at prinsesa. Sa mga pamamaraan ng hari, hindi ito magiging singsing, -sing, ngunit sa ngalan ng talakayan. Ang Yanbo Villa ay isang napakasikat na lugar sa imperial na lungsod. Ito ay isang sinaunang lungsod na may kasaysayan ng libu-libong taon. Ang sabi-sabi ay isa itong manor na itinayu noong itinatag ang Doxuan Empire. Ang martial arts conference na ito ay gaganapin sa Yanbow Villa. Maagang umaga, ang buong imperial na lungsod ay nagkakagulo. Maraming mandirigma ang dumaan sa kalsada at nagmamadaling pumunta sa Yan Villa. Excited talaga sila dahil ang daming dumating para manood ng laban bago sila umalis... Kung medyo na late sila baka hindi na rin sila makapasok. Ang Yanbo Villa ay kahangahanga at patula. Mayroong kahit isang layer ng magagaan na ulap at ambon na nakapalibot sa villa, na nagdaragdag sa masining na paglilihi. Umagang-umaga, siksikan na sa mga tao ang buong Yanbo Villa. Sa kabutihang palad, ang Yanbo Villa ay sapat na malaki upang mapaunlakan ang mga taong ito. Karamihan sa mga taong dumating upang manood ng labanan sa pagkakataong ito ay ang mga kabataang henerasyon ng mga mandirigma. Sa sandaling ito, masasabing nakarating na rito ang lahat ng elit na henyo mula sa Dokshun Empire at malalaking pamilya. Hindi lang iyon, dumating din ang mga mahuhusay na mandirigma mula sa mga kalapit na bansa. Masasabing bihirang pangyayari ito. Ang ilang mga tao ay nagsimulang maglagay ng mga taya dito, at sa ilang sandali, ito ay masasabing napakasigla. Siyempre, ang paboritong manalo ng kampyonato ay si Jiang Nantian sa ilalim ng ikatlong prinsipe. Nandyan din si Han Li, na nasa ilalim ng pinakamatandang prinsipe. Masasabing ang dalawang taong ito ay walang kapantay sa mga nakababatang henerasyon ng Dokshun Empire. At sa Martial Arts Conference na ito, ang dalawang taong ito ang pinakasikat. Sa Yanbo Villa, sa gitna ng madla, isang matabang lalaki na nakasuot ng gintong balabal ay lumingon sa paligid. Parang may hinahanap siya. Fat Luo, ano ba ang hinahanap mo? I bet you that you will never find it. Sa tabi niya, nakangiting sabi ng isang payat na binata. Alam ng mga sugarol kung paano gawin ito buong araw, may alam ka pa ba? Naiinip si Fatty Luo, huwag mo akong istorbohin, may hinahanap ako. Let me guess someone. I bet dapat babae yun. Haha, mali ang hula mo this time, lalaki ito. Dam fati luo, bakit hindi ko alam noong nagpalit ka ng orientation? Walang malay ang binata ng dalawang hakbang palayo. Umalis ka na, nagpalit ka lang ng orientation. That's a person I met on the way. He was very interesting. I think dapat sumali din siya sa martial arts conference na ito. O sino ta? Naging interesado ang binata. Kalimutan mo na, hindi ko nahanap. Sasabihin ko sa iyo mamaya kapag kumilos na siya. Bahagyang umiling si Fatiluo. Pagkatapos, muling pumasok sa crowd ang dalawa at nawala. Sa kabilang panig, si Joe Tian at iba pang mga disipulo mula sa mga maharlikang pamilya ay patuloy na bumabati sa mga tao. Gayunpaman, si Jotian Tian at ang iba pa ay medyo pabaya, na parang may hinahanap din sila. Anong problema sa hindi mapakali na tingin? Tanong ng isa. Bahagyang umiling si Joe Tian, okay lang. Gayunpaman, bumubulong siya sa kanyang puso, damn it, pupunta ba ang lalaking iyon sa martial arts conference? Hindi lang siya, ngunit mukhang medyo balisarin si Nayu Miren, Bai Yuran at iba pa. At sa kaibuturan ng Yanbo Villa, dalawang magagandang babae ang naglalakad sa damuhan. Ang isa sa kanila... Na may malamig na ugali, ay si Chuyu, isang alagad ng elixir. Ang isa pang babae ay pare-parehong maganda, nakasuot ng phoenix robe at isang phoenix crown. Ang buong pagkatao niya ay may aura ng superior na tao. Siya ay walang iba kundi si Princess Colorful Butterfly ng Dokshun Empire. Sa sandaling ito, naglalakad silang dalawa, si Princess Akai ay mukhang medyo soul M na dahil wala pa rin siyang mahahanap na makakalaban kina Jiang Nantian at Han Li. Kaya naman, medyo mahirap para sa kanya na sumugod sa unang echelon sa pagkakataong ito. Nga pala, nandito ba ang taong sinabi mo sa akin? May naisip si Prinsesa Kai Dai at dahan daw ang nagtanong. Dapat ay narito siya, ngunit hindi siya nagpunta upang magulat. Sumagot si Chuyu, ngunit sa palagay ko ay tiyak na babalik siya dahil nasa kamay ko ang mga kondisyon na gusto niya. Mabuti yan, nang marinig ito, tumanggo si Prinsesa Kaidai, ngunit hindi niya masyadong pinansin. Dahil ayon sa impormasyong natanggap niya, ang taong iyon ay katumbas lamang ng isang two-star king sa pinakamainam, ngunit ang higit na kulang sa kanya ngayon ay isang taong makakalaban kina Jiang Nantian at Han Li. Prinsesa, darating ang oras, punta tayo dyan. Sabi ni Chu Yu. Okay. Tumango si Prinsesa Kaidai. Pagkatapos, ang mga katawan ng dalawang tao ay lumipad, tulad ng hindi mabilang na mga daloy ng liwanag, na lumilipad patungo sa malayo. Sa sandaling ito, muling nagkagulo ang lahat sa Yanbovilya dahil dumating na ang mga prinsipe at prinsesa. Ang pangatlong prinsipe ay isang guwapong binata na may hawak na natitiklop na pamaypay sa kanyang kamay at napakagandang tingnan. Sa paligid niya, may mga hindi mabilang na mga masters na natipon, lahat sila ay napakalakas at nagpapatingala sa mga tao sa kanila. Pero iba ang panganay na prinsipe, matangkad at matangkad, parang Diyos at demonyo, at naglalabas ng dominanteng aura. Bakas sa mukha niya na parang siya ang Panginoon ng Langit at Lupa. Dumating ang panganay na prinsipe at pangatlong prinsipe sa kanagkatinginan ng mabuti. Sa isang malamig na singhot, kinuha ng panganay na prinsipe ang kanyang mga mahuhusay na ayaw at naupo sa isang pavilion. Pinaikit din ng ikatlong prinsipe ang kanyang mga mata at dinala ang lahat sa isa pang pavilion. Napabuntong hininga ang lahat at nabigla, hindi nila inaasahan na ang dalawang pinakamalakas na prinsipe ang aaksyon. Gayunpaman, sa oras na ito, may sumigaw, tingnan mo, nandito rin si Princess Colorful Butterfly. Masasabing isang alamat si Prinsesa Kai Dai, sa mga prinsipe ng Imperyong Dokshun, tumayo siya sa pangalawang Esailon. Siguradong masasabing ito ang Sweet Girl of Heaven. Kaya naman, nagdulot din ng matinding sensasyon ang pagdating niya. Dahil si Princess KD ay hindi lamang isang alamat, kundi isang nakamamanghang kagandahan. Ang pinagsamang atraksyon na ito ay hindi mas mababa kaysa sa pinakamatandang prinsipe at pangatlong prinsipe sa lahat. Si Fairy Chu Yu Tumingin ang lahat sa harap at nakita ang isang malayong babae na nakatayo sa tabi ni Prinsesa Kaidai. Dahan-dahan silang bumagsak sa lupa na parang mga Diyos na bumababa mula sa langit. Pagkatapos, maraming malalakas na mandirigma ang lumakad pa sulong. maya, -maya sila sa harap ni Princess Kaidai. Sila ay walang iba kundi si Princess Kaidai, ang malalakas na lalaki sa ilalim ng kanyang pamumuno. Isang grupo ng mga tao din ang umukupa sa isang pavilion. Pagkatapos nito, may iba pang mga prinsipe at prinsesa. Hindi nagtagal, nasakop na ang lahat ng nakapalibot na pavilion. Sa gitna, may isang malaking lawa, kasing land iyan ng tubig. Ang labanan mamaya ay magaganap sa lawa na ito. Sa simula, ito ay ilang mga warm-up na laban, at ilang ordinaryong prinsipe ang nagpadala ng kanilang mga mandirigma upang makipagkumpetensya. Pero kahit ganoon, buong sarap pa rin itong pinanood. Dahil walang makalaro ang mahina. Ang pinakamasama ay mga dalawang star na hari. Dumating din si Lin Zuan, ngunit dumating siya mamaya. Pagdating niya, nagsimula na ang labanan sa pagitan ng ilang prinsipe. Nakatayo siya sa karamihan, tulad ng isang manunood, na tahimik na nanunood ng labanan. Mula sa harapan, sunod-sunod na nagmula ang mga pamilyar na boses. Ang kasali pala ngayon sa labanan ay si Han Kun. Pagamat si Han Kun ay isang mandirigma mula sa Jinyu Kingdom, pumunta siya rito para lumahok sa Martial Arts Conference. Dahil hanggat nagpapakita ka ng kaunting katanyagan dito, tiyak na sisikat ka sa buong Dokshuan Empire. Pagdating ng panahon, maaari ka ring paboran ng ilang makapangyarihang sekta. Kaya naman, bagamat ang martial arts tournament na ito ay laro sa pagitan ng ilang prinsipe at prinsesa, marami ring mahuhusay na mandirigma mula sa mga nakapaligid na bansa. Ang buong katawan ni Han Kun ay kumikinang ng gininto ang liwanag, at binuksan niya ang Yamato sa isang mabangis na opens iba sa pagitan ng kanyang mga galaw. Hindi nagtagal, natalo niya ang ilang mandirigma. For a time, pinag-uusapan ito ng lahat. Walang paraan, kahit na ang Dokshun Empire ay makapangyarihan, si Han Kun ay isang three-star king kung tutusin, na may natatanging lakas. Karamihan sa mga tao ay talagang walang kapantay para sa kanya, maliban kung sila ay mga disipulo mula sa makapangyarihang mga pamilya tulad ni Jotian. Naguusap ang lahat sa paligid, ngunit hindi na nakatiis ang mga prinsipe at prinsesa. Ito ay isang laro sa pagitan ng mga prinsipe ng kanilang Dokshun Kingdom. Ngayong ang isang mandirigma mula sa Golden Jade Kingdom ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan dito, ito ay talagang nagpapawala sa kanila ng mukha. Haha, ha, mukhang oras na para kumilos tayo. Niyugyug ng ikatlong prinsipe ang natitiklap na pamaypay sa kanyang kamay at nakangiting sinabi. Emph, isa lang siyang hindi alam kung gaano kataas ang langit. Let me deal with him. Sa panig ng ikatlong prinsipe, mabilis na sabi ng isang kalbong binata. Ang binata na ito ay ang taong kinutsa noon si Dong Chen Shan, at siya ay isang ganap na makapangyarihang figure. Sa sandaling ito, nang makita ang dugong monghe na nagkukuso na hamanin, umiti ng ang ikatlong prinsipe. Sa pagkilos mo, magaan ang pakiramdam ko. Whoosh! Sa sumunod na sandali, umindayog ang dugong monghe at pumunta sa bukid. Siya ay lumulutang sa lawa, at ang kanyang buong katawan ay naglabas ng isang malakas na aura. Bata, hayaan mo akong makipaglaro sa iyo. Ipapaalam ko sa iyo na ito ang Dakshun Empire, hindi isang lugar kung saan maaari kang tumakbo ng ligaw. Malamig na umuso si Han Kun. Pumunta siya dito para lang sumikat. Kaya natural siyang natuwa nang makitang ang kabilang partido ay isang makapangyarihang mandirigma. Dahil sa pagkatalo lang sa isang henyo ay mabilis siyang sumikat. Patayin. Sa isang dagendong, agad na ipinakita ni Han Kun ang kaharian ng ginto, at ang kanyang buong katawan ay tila natatakpan ng isang layer ng ginto, na nagninangning na parang gintong higanti. Sa isang suntok, napuno ng gintong liwanag ang buong kalangitan. Haha, konting daye lang, tingnan natin kung matatalo kita. Sa tapat niya, tumawa ang monghe ng dugo. Nagtaas din siya ng isang dagwang kaharian, na naglalabas ng napakapangit na amoy ng dugo. Sa isang iglap, ang kanyang mga mata ay naging sobrang pula, at isang pares ng kulay dugo na mga pakpak ang lumitaw sa kanyang likod. Sa sandaling ito, ang mayabang na binata na ito ay tila naging demonyo, na papaligiran ng dugo. I break mo na ako, sa isang panunuya, iwinagayway ng dugong monghe ang dagwang mahabang kutsilyo sa kanyang kamay. Piglang sumiklab ang isang dugong pulang sword light, lubhang nakakatakot, na tumawid sa buong kalangitan. Ang madugong liwanag ng espada na ito ay talagang nakakatakot, parang isang mahabang ilog ng dugo na nanginginig sa kawalan. Sa susunod na sandali, nagkaroon ng kislap ng liwanag, at pinutol ng dagwang espada ang gininto ang kamao sa kalahati. Hindi lang iyon, nahati ang buong kawalan, at lumitaw ang isang itim na bitek. Ang lawak sa ibaba ay nagudyok ng libo libong alon, na humahampas sa lahat ng direksyon. Anong nasira? Piglang lumiit ang mga pupils ni Han Kun. Hindi niya inaasahan na magiging ganoon kabanggas ang atake ng kalaban. Sa isang kisap mata, ang madilim na kulay dugo na liwanag ng espada ay tumatama pa rin sa kanya. Urom. Sa isang kislap ng kanyang katawan, siya ay naging isang gintong ilaw at mabilis na umatras. Hindi ikaw ang baalang umalis. Mabangis na tumawa ang dugong monghe, at muling nag-vibrate ang mahabang kutsilyo sa kanyang kamay. Biglang, walong madugong sinag ng liwanag ang agad na lumabas. Ang mga madugong sword light na ito ay talagang nakakatakot, tulad ng walong mahabang dugong dragon, na umaatungal ng mabangis. Ang madugong liwanag ng espada na pumuno sa kalangitan ay bumalot alot kay Han Kun sa isang iglap. Boom boom boom! Si Han Kun ay binugbog hanggang sa siya ng dugo at lumipad pabalik. Bakit ang bilis niyang natalo? Lahat ng mga mandirigma sa paligid niya ay nanlalaki ang mata at hindi makapaniwala. Sino ang kalbong binata na iyon? Nakakatakot siya. Kahit ang three-star king na nasa kanyang mga kamay ay hindi makakapantay sa kanya. Ulalas ng lahat, habang si Yumiren at ang iba ay muling nagbago ang kanilang mga ekspresyon. Hindi nila inaasahan na magkakaroon ng napakaraming makapangyarihang tao sa kumperensya ng martial arts na ito. Hindi nagtagal matapos ito magsimula, natalo si Han Kun. Well, mayroon kang ganitong maliit na kakayahan, kaya huwag mong ipahiya ang iyong sarili. Ang dugo monghe ay mukhang mabangis at mapanghamak. Sino itong napakalakas? Hindi mo alam na siya ang ikasyam na pinakamakapangyarihang tao sa ilalim ng ikatlong prinsipe, ang Blood Monk. nag ang lahat. Sa oras na ito, muling nagsalita ang dugong monghe, ang kumperensya ng martial arts na ito ay isang engranding pagtitipon ng imperyo ng Dokshun. Hindi dapat lumabas ang mga langgam na iyon mula sa ibang nakapaligid na bansa at ipahiya ang kanilang sarili. Puno ng pagmamataas at provocation ang boses na ito. Piglang, ang mga mandirigma mula sa mga nakapaligid na bansa at ang mga dumating upang sumali sa labanan ay lahat ay galit na galit. Sa kanila, isang binata mula sa Firecloud Kingdom ang mas mabilis na lumabas sa isang iglap, tinawag niya ang nagniningas na pulang lupain ng apoy. Piglang, walang katapusang apoy ang bumaril sa langit at kumalat ang dagat ng apoy. Ang kanyang bilis ay napakabilis, at siya ay nasa harap ng blood monk sa isang iglap. Ikinumpas niya ang kanyang mga palad at isang nakakatakot na alo ng apoy ang mabilis na sumulpot. Piglang sumanggaw ang lawa sa ibaba, na bumubuo ng hindi mabilang na ambon na pumuno sa paligid. Nakakatakot na apoy, sino ang lalaking ito? Nagulat ang lahat at napaatras. Ito ay isang malakas na tao mula sa Firecloud Kingdom, isang nakakatakot na kapangyarihan ng apoy. Maraming tao ang nagulat, ngunit sa gitna ng karamihan, bahagyang umiling si Jotian at ang iba pa nang makita nila ito. Walang pagkakataon. Ang dugong monghe na ito ay isang tunay na malakas na tao. Laban sa mga taong ito mula sa mga nakapaligid na bansa, wala siyang pagkakataong manalo. Maliban kung dumating ang taong iyon. Oo naman, sa sandaling bumagsak ang mga salitang ito, nagbago ang sitwasyon ng labanan sa hinaharap. Ang dugong monghe ay tumawa ng malakas, at pagkatapos ay nilaslas gamit ang kanyang mahabang kutsilyo. Piglang, isang madugong liwanag ang bumaril sa langit, na may dalang matinding pagpatay na layunin, na direktang winasak ang kawalan. Boom! Ang dagat ng apoy na pumuno sa langit ay nahati sa pamamagitan ng kutsilyo. Hindi lamang iyon, ang dagwang liwanag ng espada ay tumatama sa binata mula sa Firecloud Nation, na nagpapalipad sa kanya ng ilang libong metro ang layo. Humph, sabi ko naman sayo, vulnerable ka. Ang monghe ng dugo ay nakatayo sa kawalan na may mahabang kutsilyo sa kanyang kamay, at ang kanyang buong katawan ay naglabas ng isang napakalaking aura na nakamamatay. Parang demonyo, sa kalangitan, unti-unting nawala ang dagwang liwanag ng espada, at mabilis ding nakabawi ang mga bitek sa espasyong nahati. Gayunpaman, ang lawa sa ibaba ay sumangga na tuyo. Ngunit ito ay hindi mahalaga. Hindi nagtagal lumabas ang isang nasakatang haliang gulang na lalaki, gumawa ng selyo gamit ang kanyang mga kamay, at pagkatapos ay sumigaw ng malamig bigla mula sa kanyang bibig ang hindi mabilang na turkesa na tubig ay bumulwak hanggang sa nakikita ng mata na muling napuno ang tuyong lawa ilang sandali bumalik ang lahat sa orihinal nitong estado maliban sa malakas na tao mula sa Firecloud Kingdom na muling nasugatan tinalo ng monghe ng dugo ang makapangyarihang tao mula sa Firecloud Kingdom at walang pakialam pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang mga mata at tinitigan si prinsesa Kaidai Nabalitaan ko na kamakailan ay kinuha ni Prinsesa Kaidai ang isang misteryosong malakas na lalaki, na tinalo pa niya si Dong Chen Hindi ko alam kung nasaan siya. Maaari ba akong lumaban? Nang marinig ito, napasigaw ang lahat. Para sa ikatlong prinsipe, ang ekspresyon ni Dong Chen ay malungkot at nakakatakot. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagpatay na layunin. Damn it's so hateful halatang inilalantad ng kabilang partido ang mga galos niya. Nguso, sa pangatlong prinsipe dito, imposibleng gumawa siya ng aksyon laban sa monghe ng dugo, kaya umul lang siya. Kasabay nito ang isang malamig na ng ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Dahil sa kanyang opinyon, kahit na mas malakas ang blood monk kaysa sa kanya, maaaring hindi niya matalo ang kalaban, at maaaring matalo ng gusto tulad niya. Sa pag-iisip nito, agad siyang nagsimulang matuwa. Nagulat din ang mga mandirigma sa paligid niya. Kumalat na ang balita ng pagkatalo ni Dong Chen Shan. Narinig din nila na nang makita nilang hamunin na ng Blood Monk ang misteryosong malakas na lalaki, agad silang naging interesado. Maraming tao ang nagpalakpakan at naghiyawan. Gayunpaman, ang kapaligiran sa panig ni Princess Kai Dai ay medyo naiiba. Hindi kasi dumating si Lin Zuan. Medyo napahiya si Chu Yu at bamulong sa kanyang puso, damn Gai, Anong ginagawa mo? Bakit hindi ka nagpapakita? Ang mga malalakas na lalaki sa ilalim ni Princess Kaidai ay mukhang hindi nasisiyahan. Emf, baka duwag lang ang isang misteryosong malakas na lalaki. Hindi pa siya nagpapakita hanggang ngayon. Ang taong ito ay nararapat na tawaging isang malakas na tao. Damn guy, hindi man lang siya naglakas-loob na magpakita at hinayaan kaming mapahiya sa wala. Ang mga taong ito ay labis na hindi nasisiyahan sa misteryosong malakas na lalaki. Sa gitna ng karamihan, si Fati Luo ay nagpakawala rin ng buntong hininga, ang kanyang mga mata ay kumikislap. Ulaan mo, sino ang misteryosong malakas na lalaki na iyon? Nako, gusto mo akong tumaya, nakangiting sabi ng katabi niyang binata, I bet, talagang pambihira ang taong ito, nandito na siya. Paano mo nalaman? Tanong ni Fatiluo. Luo. Dahil pastahan, syempre hula. How dare you bet? Pusta ka lang, natatakot ako sa iyo, humuhuni si Fatty Luo. Sa kabilang banda, si Jotian Tian at ang iba ay napakunot din ng nuo nang marinig nila ang boses na ito. Kahit papaano, biglang may lumitaw na figure sa kanilang isipan. Damn, these two people can't be the same person. Naisip nila ang gwapong binata na tumalo sa kanila noong araw na iyon sa Fengayo Tower. Sa pag-iisip ng posibilidad na ito, huminga sila ng malalim. Sa gitna ng karamihan, kumikislap ang mga mata ni Lin Zuan. Ang kabilang partido ay natural na nagsasalita tungkol sa kanya, ngunit hindi siya agad kumilos. Dahil sa kanyang opinyon, ang kabilang partido ay hindi karapat dapat sa kanyang aksyon. Ang kalaban ay nirerango sa ikasyam sa ilalim ng Third Prince, mas mahusay kaysa kay Dong Chenshan, ngunit hindi mas mahusay sa totoo lang, walang gaanong interes si Lin Suan sa gayong tao. Ang talagang gusto niyang kumilos ay sina Jiang Nantian at Han Li. Napakalakas ng reputasyon ng dalawang taong ito, at sikat na sikat sila sa mga nakababatang henerasyon ng Daxuan Empire. Sa daan, marami rin siyang narinig na alamat tungkol sa kanilang dalawa. Ang gayong tao lamang ang karapat dapat na maging kalaban niya. Kaya naman, bagamat sumigaw ang kabilang partido, hindi siya kumilos. Pagkaraan ng mahabang panahon ay walang lumabas, mabangis ang mukha ng dugong monghe, at muling tumingin kay Princess Colorful Butterfly. Bakit, nag-aatubili ba ang prinsesa na palabesen siya? Inimbitahan ko nga ang taong iyon, ngunit wala sa akin kung maaari mo siyang atakihin o hindi. Kalmadong sabi ni Prinsesa Kaidai. Mula simula hanggang wakas, nanatili siyang kalmado at kalmado. Sa totoo lang, hindi pa niya nakikita ang misteryosong malakas na lalaking iyon hanggang ngayon. Gayunpaman, matalino niyang iniiwasan ang bagay na iyon. Dahil hindi kumikilos ang kabilang partido, ibig sabihin ay walang kakayahan ang Blood Monk. At kung kumilos ang kabilang partido, mas makumpirma nito ang kanyang sinabi. Sa makatuwid, ito ay maaaring ituring bilang isang mataktikang pagtanggi. Nguso, malamig na sumungot ang monghe sa dugo, kung hindi ka maglakas loob na lumaban, hindi ka maglalakas loob na lumaban. Bakit kailangang sabihin ito ng prinsesa ng napakataktika? Kung hinahanap mo ang pagkamatay ng prinsesa, maaari mo itong tanungin. Isang malamig na sigaw, at kaagad, isang figure ang lumipad palabas ng pavilion ni Princess Kaidai. Ang figure ay parang kidlat, lumilipad palabas ng pavilion sa isang iglap at umabot sa langit sa isang iglap. Ito ay isang binata na nakasuot ng pilak na baluti, may bigot, at siya ay mukhang napakatalas. Hindi mo kaya, ang dugu monghe ay tumingin sa kabilang partido, nginisyan, at pagkatapos ay mabilis na umiling. Ano ang sinabi mo? Piglang nagalit si bigot, ikaw ang ikasyam na mandirigma, at ako rin ang ikasyam na mandirigma. Bakit hindi ko magawa? Ngayon, ipapaalam ko sa iyo kung gaano ako kalakas. Ako ang ikasyam na pinakamakapangyarihang tao sa ilalim ng ikatlong prinsipe, at ikaw. Sinabi ito ng monghe ng dugo at tumigil sa pagsasalita. Gayunpaman, kitang kita ang paghamak sa kanyang mga salita. Kamatayan sa korte. Galit na galit si Bigot, at agad niyang ikinuyom ang palad, at mabilis na namuo ang isang pilak na sibat. Saka siya sinaksak palabas, tulad ng pilak na kidlat, ito ay kumislap sa kawalan at isang nakakatakot na aura ang biglang lumabas. Kailan, sa kabilang banda, ang dugong monghe ay naglaslas din gamit ang isang kutsilyo at ang dalawa ay biglang nagbanggaan, nagumawa ng isang marahas na banggaan at ang kumalabog ay nakakabingi. Ang madugong liwanag ng espada ay tumawid sa kalangitan, ang pilak na liwanag ay bumaril sa kalangitan. At ang nakakatakot na enerhiya ay lumundag na parang karagatan. Ang langit ay agad na binalot ng dalawang enerhiya, at dalawang malabong figure lamang ang makikita, na patuloy na nagbabanggaan. Sinabi ni Pang, may isa pang tunog na nakakabasag ng lupa, at pagkatapos ay lumipad ang bigot pabalik. Ha? Sabi ko naman sayo, wala kang laban sa akin. Bakit ang bilis mong natalo? Napasigaw ang lahat at hindi makapaniwala. Ganun ba talaga kalaki ang pagitan ni Princess Kaidai at ng ikatlong prinsipe? Nag-uusap ang lahat, ngunit mukhang medyo solemn na si Princess Kaidai. Sa katunayan, ang magkabilang panig ay mga mandirigma sa ikasyam na rango, ngunit ang agwat sa lakas ay napakalinaw. Ito ay walang alinlangan na nagpapakita na malayo pa rin siya sa ikatlong prinsipe. Sa pag-iisip nito, bahagyang kumunat ang nuuni Princess Colorful Butterfly malungkot din ang mga ekspresyon ng mga katabi niyang mandirigma. Kung titingnan mo ito, natatakot ako na walang silbi ang pag-akyat ng iba. Tanging ang nangungunang limang malakas ang ipapadala. Gayunpaman, ang kalaban ay isang tao lamang na nasa ikasyam na ranggo. Kung magpadala sila ng isang nangungunang limang malakas na tao dito, magiging imposible ang mga laban sa hinaharap. Kaya saglit, medyo tahimik si Prinsesa Kaidai. Ang Dugu Monghe ay may pagmamalaki sa kanyang mukha, pagkatapos ay tumingin siya sa paligid na may kidlat na mga mata at malamig na sinabi. Tatanungin kita sa huling pagkakataon, ayaw mo ba talagang lumabas? Ang kanyang boses ay parang kulog, umaalingaungaw sa lahat ng direksyon. Pagamat hindi niya ito pinangalanan, alam ng lahat na ang taong kausap niya ay ang misteryosong malakas na tao na tumalo kay Dong Chen Shan. Humph, duwag talaga ako. Umisi ang dugong monghe at hindi siya pinansin, handa siyang hamonin ang iba. Gayunpaman, sa sandaling lumabas ang mga salita ng Blood Monk, isang liwanag ng espada ang biglang sumikat sa kalangitan, tulad ng isang bahaghari, at direktang tumama patungo sa kanya. Ano, nang makita ang eksenang ito, napasigaw ang lahat, dahil hindi nila inaasahan na may maglalakas loob na kumilos laban sa monghe ng dugo. Tungkol naman sa monghin ng dugo, ang kanyang mga mag-aaral ay lumiit ng gusto at ang kanyang mukha ay mukhang nakakatakot. Una, hindi siya naniniwala na may maglalakas loob na kumilos laban sa kanya. Igit pa rito, ang liwanag ng espada na ito ay talagang napakalakas. Sa pagmamadali, hindi man lang siya nakaiwas at tanging na ipagtanggol lang niya. Ang walang katapusang dugo ay umagos, na bumubuo ng isang madugong kalasag sa harap niya, sobrang iskarlota. Sa sandaling nabuo ang kalasag, mabilis na tumama ang matalas na liwanag ng espada. Sa isang buga, naputol sa kalahati ang kanyang dagwang kalasag. Sa sumunod na sandali, binalot ng nakakatakot na liwanag ng espada ang dugong monghe. Kailan? Mukha namang nabigla ang dugong monghe at nagmamadaling itinaas ang mahabang kutsilyo sa kamay para harangin. Sa wakas, nablock ang liwanag ng espada. Piglang may tumunog na nakakakilabot na tunog kaya nang inag ang tenga ng lahat. Ang dugu monghe ay natangay pa ng napakalaking puwersang ito. Ano? Nang makita ang eksenang ito, nagulat ang lahat. Maging ang malalakas na lalaki na sumali sa martial arts conference ay mukhang nabigla at hindi makapaniwala. Paano ito posible na ang monghe ng dugu ay tinadtad ng espada? Sino ang may pananagutan? Ito kaya ang mga makapangyarihang lalaki sa ilalim ng unang prinsipe. Sa pag-iisip nito, napatingin ang lahat sa pinakamatandang prinsipe. Ngunit hindi nagtagal, natuklasan nilang may pagtataka rin pala ang panganay na prinsipe. Hindi ko nga alam kung anong nangyari. Lalo pang naguluhan ang lahat, sino ang may gawa nito. Nataranta ang lahat at muli na lang tumingin sa langit. Sa langit, lumipad pa ang dugong monghe at huminto ng libu-libong milya ang layo, at ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Pagamat walang nasugatan sa suntok kanina, manhid na ang buong braso niya. Hindi lang iyon, mabilis na gumugulong ang enerhiya at dugo sa kanyang katawan, akala mo kung gaano kalaki ang pagkabigla sa kanya ng suntok na iyon. Sino ang makakaalis dito? Umungol ang dugong monghe, nababaliw na siya. Bago ko siya na -miss, sobrang yabang niya at hindi sineseryoso ang sinuman. Ngunit hindi nagtagal, siya ay nil-iPad. At hindi pa rin niya nadidiscover kung sino ang kalaban niya. Dahil sa sitwasyong ito, nawalan siya ng mukha. Kaya, umungal siya na parang baliw. Mangyaring maghanap sa pinsyo.com upang makita ang mga pinakakompleto at pinakamabilis na na-update. Gayunpaman, wala siyang nakitang figure. Bakit, may lakas ka ng loob na kumilos ngunit wala kang lakas ng loob na tumayo? Ungol ng Blood Monk? Ipapaalam ko sa iyo ang mga kahihinatnan na ng pagkakasala sa akin. Boss, piglang may malapit na mandirigma, nanginginig ang mahabang espada sa kanyang baywang at mabilis na lumutang sa langit. E ikaw naman, nang makita ang eksenang ito, tinitigan ng dugong monghe ang mandirigma na may kidlat na mga mata. Ang mandirigma ay biglang namutla sa takot at umiling ng ulo. Hindi, hindi ako. It's none of my business muntik na siyang umiyak dahil isa lang siyang ordinaryong hari na kakapasok lang sa kaharian ng mga hari, paano siya maglakas loob na salakayin ang dugong monghe. Gayunpaman, ang ikinagulat niya ay ang kanyang espada ay nakalabas sa manipis na hangin at napunta sa hangin. Ito ay isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Kaya naman lahat ng mata ay natuon sa kanya bigla. Siyempre hindi siya, hiniram ko lang yung espada niya. Sa oras na ito, isa pang boses ang tumunog. Ang tunog ay umalangaw-ngaw sa buong mundo, ngunit walang nakaalam kung saan ito nanggaling. Maging ang pinakamatandang prinsipe, ang ikatlong prinsipe, at ang mga makapangyarihang tao sa ilalim nila ay sumimangot. Dam it, sino ka? Ang dugong monghe ay walang pagpipilian kundi ang tumitig sa mahabang espada sa langit at umungol. Ito ay isang napaka-weird na eksena, na may lamang isang mahabang espada na nakabitin sa kalangitan. Sino ako? Sino sa tingin mo hindi ba napakayabang mo munoon at gusto mo akong awain Ano ka ba sa sandaling lumabas ang mga salitang ito nagulat si Monk at lahat ng tao sa paligid niya ay nagulat din Ngayon ay alam na nila kung sino ang kumilos pero hindi nila inaasahan na sila pala talaga iyon ba talaga ang misteryosong malakas na lalaki na tumalo kay Dong Chenshan Nagulat ang lahat at maingat na hinanap ang lahat ng direksyon sa pavilion Agad na nagdilim ang mukha ni Dong Chen Shan. Mabilis siyang sumali sa taya at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Dahil narinig na naman niya ang tunog na iyon. Yes, it's him. It's definitely his damn voice. Hinding-hindi ko ito makakalimutan sa buhay ko. Mabangis ang mukha ni Dong Chen Shan. Minsan ay nangako siya na sa isang martial arts competition, papatayin niya ang kalaban gamit ang sarili niyang mga kamay at ibabalik ang kanyang reputasyon. Ngunit ngayon, matapos marinig ang boses ng kalaban at makita ang matalas na espadang tumama noon, nawalan siya ng lakas ng loob at hindi na nang ahas na makipaglaban muli sa kalaban. Ngunit nagngangalit si Zushang at sinabing, kumilos ka na, bakit hindi ka lumabas ngayon? Sasabihin ko sa iyo kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tunay na malakas. May kaunting pagpatay na layunin sa boses na ito. Gayunpaman, ang boses ni Lin Zuan ay tumunog, hindi na kailangan, ang espada na iyon ay kumakatawan sa akin. Kung gusto mong lumaban, lalaban ako sa iyo. Sa totoo lang, ayaw niyang kumilos, ngunit ang kabilang partido ay naglakas loob na insultuhan siya, na hindi kinaya ni Lin Zuan. Kaya, kumilos siya. Gayunpaman, upang makitungo sa mga taong tulad ng Blood Monk, hindi na kailangan para sa kanya na gawin ito sa kanyang sarili, kailangan lang niyang kontrolin ng isang mahabang espada. Anong mga salitang mayabang? Napasigaw ang lahat ng marinig nila ang boses ni Lin Zuan. Sa panig ni Prinsesa Kai Dai, nakahinga ng maluwag si Chu Yu, sa kabutihang palad, nandito ang kabilang partido. Bahagyang tumanggo din si Prinsesa Kai Dai, to be honest, lampas sa kanyang imahinasyon ang lakas ng kalaban. Ang kakayahang pumatay ng isang dagwang monghe gamit ang isang espada ay talagang isang malakas na tao. Kumikislap din ang mga mata ng mga mandirigma sa paligid niya. To be honest, nabigla din sila. Ngunit sa langit, nagalit si Monk Su nang marinig niya ito. Mayabang, masyadong mayabang. Kumamit ng isang mahabang espada upang labanan siya kapag siya ay. Bilang subordinate ng ikatlong prinsipe, siya ay nasa ikasyam na rango sa kapangyarihan. Nakatanggap ka na ba ng ganitong paghamak? Maging sinadyang Nantian at Han Li ay malamang na hindi maglalakas loob na magsalita ng ganoong kalaking salita. Kaya sa susunod na sandali, siya ay sumangot ng malamig, anak, hahanapin kita at hihiwain kita. Maghintay tayo hanggang sa matalo mo ang mahabang espada sa langit. Muling tumunog ang boses ni Lin Zuan. Pagkatapos ay kumislap ang liwanag ng espada, at ang mahabang espada sa hangin ay sumabog sa maliwanag na liwanag, tulad ng isang araw, na sumisikat sa lahat ng direksyon. Sa sandaling ito, ang walang katapusang liwanag ng espada ay tumakip sa kalangitan, at ang nakakatakot na enerhiya ng espada ay yumanig sa kawalan at mabilis na nanginig. Ano ang napakalakas? Nagbago ang ekspresyon ng lahat ng maramdaman ng aura na ito. Noong una ay inakala nila na ang kabilang partido ay mayabang lamang, ngunit ngayon ay tila hindi naman talaga. Itong hininga lang ay nanginginig na sila sa takot. Masasabing mayabang ang kabilang partido sa pagkakaroon ng ganoong lakas. Sa susunod na sandali, ang mahabang espada ay nag-vibrate at naging isang nakakagulat na bahaghari na humahampas pasulong. Kamatayan sa korte. Galit ding umungal ang dugong monghe. Mabilis na nag-vibrate ang blood sea field sa paligid niya, napapaligiran ng hindi mabilang na mga ilaw ng dugo, na bumubuo ng isang nakakatakot na halimaw. Isa itong halimaw na may ulo ng ahas at katawan ng tigre, ito ay kasing laki ng bundok at puno ng dugo. Isang dagendong ang humanig sa kawalan. Sa sumunod na sandali, mabilis na sumugod ang dagwang halimaw na ito. Boom! Sa isang iglap, nabangga niya ang maliwanag na espada. Haha, mamatay ka na. Mabangis na ngumiti ang monghe sa dugo. Nagsagawa siya ng kakaibang kasanayan, na nakakatakot na kahit isang tatlong star na hari ay hindi makakalaban dito. Not to mention a long sword na half terrestrial lang. Ulalas din ng iba, dahil walang mataas ang tingin kay Lin Zuan. Ang aura ng Blood Monk ay masyadong malakas, tulad ng isang walang katulad na hari ng demonyo, na nagpapalabas ng nakakatakot na aura. Off! Gayunpaman, sa susunod na sandali, ang lahat ay natigilan, dahil ang kulay dugong halimaw na kasing laki ng bundok ay nahati sa pamamagitan ng isang espada. Paano ito posible? Nagulat ang lahat, nanginginig ang kanilang mga katawan, at puno ng takot ang kanilang mga mata. Anong uri ng pamamaraan ito na maaaring hatiin ang gayong nakakatakot na pag-atake sa pamamagitan lamang ng isang espada? Malaki rin ang pagbabago sa mukha ng monghe sa dugo. Napakamot siya ng ulo, imposible, isa lang itong semi-earth level long sword. Paano magiging posible na putuli ng atake ko? Hindi siya makapaniwala, ngunit sa susunod na sandali, siya ay umungol ng galit. Damn! Dahil hindi na wala ang mahabang espada, bagkus ay mabilis na nilaslas siya ng mas malakas na puwersa. Roll! Galit na galit ang dugong monghe at itinaas ang kanyang espada upang salubungin siya. Ang dagwang mahabang espada ay gumalaw, na dinala ang walang hangganang dagat ng dugo, na bumangga sa mahabang espada ng malakas. Dumagundong. Nagkaroon ng banggaan, malupit ang tunog, parang malalaking alon, humahampas sa lahat ng direksyon. Magulo ang kalangitan, at lumitaw ang malalaking itim na bitek sa kalangitan, na kumalat sa lahat ng direksyon. Nakakatakot talaga ang suntok na ito. Kailan? Sa susunod na sandali, ang mahabang kutsilyo sa kamay ng dugong monghe ay talagang may mga bitik at pagkatapos ay nahati sa dalawang bahagi. Anong imposible ito? Piglang lumiit ang mga pupil ng blood monk at hindi siya makapaniwala. Ngunit sa sumunod na sandali, napasigaw siya dahil tinamaan na siya ng espada. Off! Umakyat ang dugo sa langit at sobrang init. Ang dugo monghe ay direktang tinatangay ng hangin. Gulat na gulat ang lahat, hindi nila akalain na ganoon kabilas ang laban. At ang resulta ay lampas sa inaasahan ng lahat, ang dugong monghe ay lubusang natalo. Sa harap ng mahabang espadang iyon, wala siyang kapangyarihang lumaban. Hindi, napakalakas ng taong iyon. Oo, kahit ang totoong katawan ay hindi nagpakita. Isang mahabang espada lang ang natalo sa dugong monghe. Ang ganitong paraan ay talagang labag sa kalooban ng langit. Nagulat ang lahat sa Princess Kai Dai. Ang taong nahanap mo ay talagang mabuti. Madalang nangumiti si Princess Colorful Butterfly. Sa totoo lang, hindi ko talaga alam na napakalakas niya. Nagulat din si Chu Yu, may gulat sa mga mata niya. Sa katunayan, noong nagkita sila noon ni Lin Zuan, ipinakita lamang ng kabilang partido ang lakas ng isang dalawang star na hari. Pero ngayon, tila kahit nasaan ang 2-star king, kahit na ang 3-star king ay hindi niya kayang pantayan. Sa kanilang paligid, nanatiling tahimik ang mga makapangyarihang lalaki sa ilalim ni Prinsesa Kaidai. Dati, nagrereklamo at nagtatawanan sila, akala nila nasa pangalan lang ang kabilang partido, pero ngayon parang nagkamali sila ng todo. Nang hindi ipinapakita ang kanyang tunay na katawan, madali niyang matatalo ang Blood Monk sa pamamagitan ng pagkontrol sa isang mahabang espada, ang pamamaraang ito ay mas mababa sa kanilang sarili. Ang kapaligiran sa panig ng ikatlong prinsipe ay lubhang Sol Emna. Ang mga mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe ay tumangala lahat at hindi makapaniwala. Si Dong Chen Shan, sa kabilang banda, ay mukhang natakot. Puti na lang at hindi siya kumilos, kung hindi, siya ang namatay sa kasalukuyang panahon. Maging ang ikatlong prinsipe ay mukhang Sol Emna. Sa totoo lang, kahit siya ay hindi inaasahan na ang Blood Monk ay lubos na matatalo. Pigla siyang sumangot ng malamig at hindi natutuwa. Monk Hengzo, itong talunan, anong ginagawa mo? Nakakahiya talaga sa amin. Malamig na sabi ng apoy na demonyo. Pagkatapos ay tumingin siya sa ikatlong prinsipe, pupunta ako. Ang mga pamamaraan ng kabilang partido ay medyo kakaiba. Hindi ako nag-aalala tungkol sa pagpapadala sa iba. Sige, sige na. Siguraduhin ibagsak mo ang kalaban. Sol M na ang boses ng ikatlong prinsipe. Gayunpaman, wala siyang dapat ipag-alala. Ang apoy na demonyo ang ikatlong pinakamalakas na tao sa ilalim ng kanyang pamumuno at napakalakas. Noong nakaraan, ang lahat ng makapangyarihang lalaki sa ilalim ni Princess Kaidai na pinagsama ay hindi katugma sa isang apoy na demonyo. Kaya't siya ang kumilos sa sandaling ito, at ang ikatlong prinsipe ay napakagaan ng loob. Gayun paman, humirit pa rin siya sa kanyang puso. Gusto niyang makita kung sino ang misteryosong martial artist na iyon, na nang ahas na maging mayabang. Bukod dito, naisip na niya na pagkatapos talunin ang kalaban, gagawin niyang sumuko ang kalaban, kung hindi, papatayin niya ang kalaban. Dahil kung hindi niya magagamit ang ganoong kalakas na tao, hindi niya ito hahayaang makuha ng iba. Sa pag-iisip nito, isang malamig na liwanag ang lumitaw sa mga mata ng ikatlong prinsipe. Sa kabilang banda, umindayog ang apoy na demonyo at pumunta sa langit. Ang kanyang mga damit ay lumipad, at naglabas siya ng isang malakas na aura. Ang buong tao ay parang Diyos ng apoy, maringgal at makapangyarihan. Ano, ang apoy na demonyo? Nang makita ang eksenang ito, nagulat ang lahat. Hindi nila inaasahan na ang apoy na demonyo na ang kumilos ng ganoon kaga. Ang apoy na demonyo ay iba sa dating monghe ng dugo. Ang dating blood monk ay siya lamang ang ikasyam na ranggo na mandirigma at maaaring ituring na isang master. Gayunpaman, sa mata ng lahat, hindi siya gaanong sikat. Ngunit iba ang apoy na demonyo. Siya ay isang napakalakas na tao na may napakataas na reputasyon sa mga nakababatang henerasyon. Halos lahat ay hindi alam na ang pares ng apoy ng mga palad ng demonyo. Kaya naman nagulat ang lahat nang makitang kumilos ang apoy na demonyo. Maging si Prinsesa Kaidai ay nag -aalala. Dahil dati, ang mga top masters nila ay natalo lahat ng fire demon. Sa makatuwid, alam na alam nila ang tungkol sa lakas ng apoy na demonyo. Oops, hindi ko alam kung kayang pigilan ng misteryosong lalaki ang apoy na demonyo. Nag-alala ang isang grupo ng mga mandirigma, at bahagyang napasimangot si Prinsesa Kaidai. Nagtanong siya sa mahinang boses, ano sa palagay mo, kaya ba niyang talunin ang apoy na demonyo? Walang ideya, umiling si Chuyu, ngunit sa paghusga mula sa mga pamamaraan ngayon, kahit na hindi natin siya matalo, hindi tayo masyadong matatalo. Nang marinig ito, bahagyang tumango si Prinsesa Kaidai, ngunit sa hindi malamang dahilan, nakaramdam siya ng kaba. Dahil natuklasan niya na kung makapasok siya sa unang echelon sa pagkakataong ito ay nakasalalay talaga sa isang misteryosong tao na hindi pa nagpapakita. Dati, i niya ito, pero ngayon, nangyari na talaga. Sa langit, malakas ang aura ng apoy na demonyo. Tumingin siya sa lahat ng direksyon at malamig na sinabi. Boy, payo ko, mas mabuting lumabas ka at lumaban ng personal, kung hindi, mamamatay kang pangit. Nandito ang totoong pagkatao ko. Kung mahahanap mo man o hindi, depende sa kakayahan mo. Muling tumunog ang boses ni Lin Zuan. Nakaharap sa apoy na demonyo, ang kanyang boses ay kalmado at walang takot. Humph, hindi ko alam kung mabubuhay ako o mamamatay. Umisi ang apoy na demonyo, at saka ipinalakpak ang kanyang mga palad. Piglang lumitaw sa langit ang isang nagninengas na pulang palad, na parang apoy ng salamin. Hindi nagtagal, nasalo niya ang espadang nakabitin sa langit, kailan. Ang nakakatakot na mataas na temperatura ay nagmula tulad ng isang alon ng apoy, at sa isang iglap, ang kalahating lupa level na espada ay nasunog sa dalawang piraso. Anong nakakatakot? Nang makita ang eksenang ito, namamanhid ang anit ng lahat. Isa itong semi-earth level na sword. Pagamat hindi ito kasing ganda ng earth level treasure, isa pa rin itong matalas na espada. Pero ngayon, naputol ito bigla. Nakakaloka talaga ang eksenang ito. Nakakatakot na apoy. Sa dami ng tao, ang mga kabataan mula sa Firecloud Kingdom ay nabigla habang nakatingin sila sa eksenang ito. Bilang isang fire warrior, natural na dapat niyang malaman kung gaano kahirap basagin ng isang kalahating lupa na antas ng kayamanan na sandata na may apoy lamang. Ngunit madali itong nagawa ng kabilang partido. Bilang karagdagan sa malakas na lakas ng kalaban, tiyak na pinagkadalubhasaan niya ang isang napakapangangilabot na apoy. Hindi lamang ang mga makapangyarihang lalaki ng Fire Cloud Kingdom, kundi pati si Joe Tian ay sumimangot. Damn it, mas nakakatakot ang apoy ng lalaking ito kaysa sa blue fire ko. Mahirap talunin ang lalaking iyon. Sa kabilang banda, hinimas din ni Fatty Luo ang kanyang mga kamay, Kuya, tinalo kita para manalo, kailangan mong kumapit para sa akin. Sa gilid, umiling ang binata, Fat Luo, masyado kang matapang. How dare you suppress a person na hindi mo pa naririnig ang pangalan? I bet you will lose this time. Sa katunayan, akala ng lahat, at halos karamihan sa mga tao ay nanag sa Fire Demon Sheng. Dahil napakalakas ng apoy na demonyo, gaano man kalakas ang misteryosong lalaki, malamang na hindi niya ito matatalo. Hoy, bata, nabali ang espada mo, bakit hindi ka lumabas? Tumikim ang apoy na demonyo at mukhang mayabang. Sa gitna ng karamihan, bahagyang nakasimangot si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ang apoy ng kalaban ay sobrang nakakatakot at madaling makabasag ng isang kalahating lupang antas na kayamanan. Nakakatuwa, ikaw ay mabuti at karapat-dapat sa aking tulong. Tumango si Lin Zuan at mahinang sinabi, nang lumabas ang boses na ito, nagkagulo ang lahat. Maging ang mukha ng apoy na demonyo ay nagdilim, "Anak, nagtagumpay ka sa pangangati sa akin." mas mabuting huwag na lang akong hanapin, kung hindi, mamamatay kang pangit. Gayunpaman, ang sumagot sa kanya ay isang mabangis na pag-atake. Ang sirang mahabang espada ay sumambulat na may maliwanag na liwanag sa sandaling ito, at pagkatapos ay dalawang nakakagulat na bahaghari ng enerhiya ng espada ang mabilis na hamampas pasulong. Kamatayan sa korte. Galit na galit ang apoy na demonyo at ikinumpas ang kanyang mga palad. Kasabay nito, ang nagniningas na pulang ilaw ay tumalun sa kalangitan, na tumagos sa buong kawalan. At ang mga sword energies ay talagang masyadong matalas. Ang enerhiya ng espada ay patayo at paalang, ang liwanag ay tumataas sa kalangitan, at ang nakakatakot at matalim na aura ay nagpanginig sa lahat sa kanilang mga puso. Isang espada ang naglaslas, na naghiwalay sa lahat ng nagniningas na pulang anino ng palad. Sa sandaling ito, ang putol na espada ay parang isang walang kapantay na banal na espada, hindi magagapi. Anong klaseng sword energy ito? Sobrang nakakatakot, di ba? Ang lalaking ito ay dapat na isang walang katulad na eskrimidor. Nagulat ang lahat, ngunit ang pinakamatandang prinsipe, ang ikatlong prinsipe, si Prinsesa Kaidai, at ang mga Panginoon sa ilalim nilang lahat ay mukhang solemn dahil natuklasan nila na ang kabilang partido ay mas malakas kaysa sa inaasahan nila. Naghahanap ng kamatayan, ibigay mo sa akin. Nagalit ang apoy na demonyo dahil ang matalas na enerhiya ng espada ay naging dahilan para hindi siya komportable. Nakaramdam pa ito ng takot. At naramdaman lang niya ang pakiramdam na ito mula kay Jiang Nantian at Han Li. Pero hindi niya inaasahan na isang misteryosong mandirigma ang makakapagparamdam sa kanya ng ganito dahil dito, hindi siya katanggap-tanggap. Ang hindi mapakali na pakiramdam na ito ay nagpagalit sa apoy na demonyo. Sa susunod na sandali, iniunat niya ang kanyang palad, at isang maliwanag na liwanag ang namukadkad. Piglang, isang malaking pulang palad ang nakaunat, tulad ng isang ulap ng apoy, na tinatakpan ang kalangitan at tinatakpan ang lahat ng lakas ng espada. Ang kanyang layunin ay napakasimple, na upang pinuhin ang lahat ng enerhiya ng espada. Ang nagniningas na pulang palad ay nahulog, na nagdadala ng isang nakakatakot na temperatura. Siya, ang apoy na demonyo, ay sikat sa buong mundo para sa kanyang pares ng apoy na mga palad ng demonyo. Ang kanyang mga palad ay pinagsanib ng napakapangangilabot na apoy. Ang ganitong uri ng apoy ay mas nakakatakot kaysa sa maalamat na blue fire. Sa makatuwid, walang maaaring mapangalagaan ng buo sa ilalim ng kanyang palad. Naniniwala siya na ganoon din ang sword energy ng kalaban. Sa sandaling ito, nagulat ang lahat nang makita nila ang apoy na demonyo na nagpapakita ng apoy na demonyong palad. Ang mga mandirigma sa panig ng ikatlong prinsipe ay patuloy na tumatango. Maging ang ilan sa mga matatandang tao sa bilya ay labis na nagulat. Maraming matatanda at makapangyarihang lalaki ang tumanggo. Lubos silang optimistiko tungkol sa apoy na demonyong ito, dahil sa kanyang talento at lakas, ang kanyang mga tagumpay sa hinaharap ay magiging ganap na walang limitasyon. Boom! Ang nakapangangilabot na apoy na palad ng demonyo ay nakaunat, na nagdadala ng walang katapusang mga alon ng init, na direktang sumisingaw sa lawas sa ibaba. Marahas na kumulo ang buong langit, parang isang malaking boiler, na iniihaw ang mga mukha ng lahat na mapatla maging ang ilang mahihina ay lumipad pa sa ilalim ng resulta ng palad na ito. Mabuti na lang at walang mahina sa mga taong naruroon, pagkatapos ng paunang tandang, lahat sila ay mabilis na nagayos ng kanilang mga depensa at umatras sa isang ligtas na distansya. Sa susunod na sandali, tumingin sila sa harap at bumulalas. Dahil sa kalangitan, ang dalawang enerhiya ng espada ay mabilis na nanginginig, naglalabas ng maliwanag na liwanag, at pagkatapos ay naging hindi mabilang na mga ilaw ng espada, na tumataas sa kalangitan. Napakalakas ng malakas na aura na iyon na kahit na sa ganitong init na kapaligiran, nakaramdam pa rin ng lamig ang lahat. Nguso, sirain mo ito para sa akin. Malamig na umungol ang apoy na demonyo, at muling bumuhos ang lahat ng kapangyarihan sa kanyang katawan sa kanyang mga palad. Piglang pumutok ang palad ng apoy na demonyo sa makinang naliwanag sa isang iglap, lahat ng liwanag ng espada ay nabalot. Boom boom boom! Isang nakakatakot na kalabog ang tumunog, parang kulog, na umalangaungaw sa buong mundo. Sabay-sabay na umaatungal ang libu-libong espada, na parabang sisirain nila ang lahat. Ngunit sa huli, ang lahat ng lakas ng espada ay binalot pa rin ng palad ng apoy na demonyo. Hindi lamang iyon, ang buong kawalan ay inihaw at pinilipit, at ang espiritual na enerhiya ng lahat ay sumanga. Ha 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 anak, wala na ang sword energy mo, bakit hindi ka lumabas agad? Tumangala sa langit ang apoy na demonyo at tumawa. Naghiyawan din ang mga mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe, mahusay, napakalakas ng apoy na demonyo. Natural lang yan, ang fire demon ang pangatlo sa pinakamakapangyarihang tao. Emph, hayaan mong maging mayabang ang batang iyon at maglakas loob na hamakin ang apoy na demonyo ng ganito. Ngayon alam mo na kung gaano siya kalakas. Anong uri ng misteryoso at makapangyarihang tao iyon? Emph, bakit walang gumagalaw? I guess that kid is absolutely scared to death and don't dare to come out at all. Tawa ng tawa ang pangatlong prinsipe, habang ang iba ay napasigaw. Sa panig ni Princess Kaidai, solm na ang kapaligiran. Sure enough, talo pa tayo. Walang paraan, masyadong malakas ang apoy na demonyo. Ilang mandirigma ang umiling at bamantong hininga, habang si Prinsesa Kaidai ay mukhang Sol M na rin. Talaga bang matatalo tayo? Natuklasan niya na ang lakas ng misteryosong malakas na lalaki na iyon ay mas nakakatakot kaysa sa pinakamalakas sa kanyang panig. Pero kahit na ganoon, hindi niya nagawang talunin ang apoy na demonyo. Totoo bang hindi siya makapasok sa unang eselon? Ha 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 ha, Prinsesa Kaidai, huwag ka nang umasa. May iba ka pa bang gustong sumama sa laban? Kung hindi, hahamunin ko ang iba. Sa kalangitan, ang apoy na demonyo ay may nakakabaliw na hitsura sa kanyang mukha, at hindi niya pinansin ang Princess Colorful Butterfly. Ang mga mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe ay ngumitidin at sinabi, Apoy demonyo! itigil ang tinta, ang ating kalaban ay ang pinakamatandang prinsipe. Oo, tumango ang ikatlong prinsipe. Isa lang ang kaaway niya, at iyon ay ang pinakamatandang prinsipe. Hindi niya pinansin ang iba, kasama na si Princess Kaidai. Mabuti, tumango ang apoy na demonyo at naghanda upang hamanin ang panganay na prinsipe. Pero sa pagkakataong ito, sumimangot siya. Para naman sa pangatlong prinsipe, agad na napawi ang kanyang ngiti, ang iba pang nakapaligid na mandirigma ay natulala. Dahil ang isang matalim na liwanag ng espada ay direktang lumiwanag sa hangin, niyanig ang kawalan, at tumama mula sa nakatatakot na apoy na palad ng demonyo. Sa kalangitan, ang dagat ng apoy ay lumundag, ang mga alo ng hangin ay gamulong, at isang malaking bitek ang lumitaw, na pinutol ng enerhiya ng espada. Hindi lamang iyon, mayroong hindi mabilang na mga bitek na kumalat sa buong bitek, at ang buong kalangitan ay tila naputol. Anong nangyari? Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Ulalas pa ng ikatlong prinsipe. Dahil ang isang nakakagulat na liwanag ng espada, tulad ng isang maliwanag na banal na bahaghari, ay lumiwanag sa kalangitan at direktang tinamaan mula sa palad ng apoy na demonyo. Hindi lamang iyon, ang liwanag ng espada ay mabilis na lamalas patungo sa apoy na demonyo. Piglang nagbago ang ekspresyon ng apoy na demonyo. Hindi niya inaasahan na nandoon pa rin ang sword energy ng kalaban, at napakalakas nito. Hindi kaya nabigo ang kanyang apoy na demonyong palad. Dam, paano ito posible? Napakapangit ng mukha ng apoy na demonyo, ngunit hindi niya ito maisip ngayon. Dahil ang sword energy na iyon ay tumatama pa rin sa kanya. Dang-dang-dang, sinabi ni Pang. Kahit na ang Fire Demon ay napakalakas at ang kanyang Fire Demon Palm ay walang kapantay sa mundo, sa sandaling ito, sa ilalim ng sword energy na ito, wala pa rin siyang kapangyarihan na lumaban. Ang kanyang apoy na palad ng demonyo, na sobrang pula, ay bumanggas sa lakas ng espada at gumawa ng isang malakas na panginginig ng boses. Ang buong kawalan ay nanginginig ng mabilis, tulad ng isang scroll ng larawan, na patuloy na lumiligid. Ang eksenang ito ay ikinagulat ng lahat, hindi nila akalain na mawawala ang apoy na demonyo. Alam mo, iyon ay ang apoy na demon palm, ito ay lubhang nakakatakot at maaaring matuno ang lahat ng bagay. Ngunit ngayon, imposibleng basagin ang maliwanag na enerhiya ng espada na iyon. Pause. Piglang, libu-libong mga sword lights ang kumikislap sa kalangitan at mabilis na nagsanib upang bumuo ng isang nakagugulat na asul na dragon, na mabilis na umuungal sa lahat ng direksyon. Sa wakas, isang enerhiya ng espada na hugis dragon ang lumipad sa kawalan at sumugod pa sulong. Hindi maganda, naramdaman ang lakas ng espada na ito, ang ekspresyon ng apoy na demonyo ay nagbago ng husto. Dahil ang enerhiya ng espada na hugis dragon ay sobrang nakakatakot kaya nanginginig siya sa takot. Alam niya na ang lakas ng espada na ito ay maaari pa ring banta sa kanya. Kaya naman, mabilis siyang umatras ng walang pag-aalinlangan. Gayunpaman, talagang nakakatakot ang hugis dragon na sword energy na iyon. Nakakasilaw at puno ng pagpatay na layunin. Mabilis itong damapo at direktang binalot siya. Umalis ka dito. Ang apoy na demonyo ay umungal, at isang pulang field ang biglang lumitaw sa paligid niya, mabilis na bumubuo ng isang malaking kalasag. Kasabay nito, ikanaway niya ang kanyang mga kamay, at ang apoy ng mga palad ng demonyo ay tumaas sa langit. Ang palad ay matingkad na pula, na may mga mahiwagang linya, na naglalabas ng napakapangit na aura, at natama ng gusto ang Dragon Star Sword Chi. Sa susunod na sandali, isang nakakagulat na pagsabog ang naganap, at ang buong kalangitan ay nanginig. Ang walang katapusang mga alo ng hangin ay gamulong, nilunod ang lahat. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng enerhiya ng espada na hugis dragon ay nakakatakot, at direktang hinay pa nito ang isang pares ng apoy na palad ng demonyo, at pinutol pa ang nasasakupan ng hari ng kalaban. Diretso itong tumama sa apoy na demonyo. Sinabi ni Pang. Lumipad palabas si Wu Mo at tumama sa lupa, na bumuo ng isang nakakatakot na malalim na hukay. Wow! Pinilit niyang bumangon, at saka tumalsik ang isang subo ng dugo. Magulo ang buhok niya at hiyang-hiya siya. May malalim na marka ng espada sa kanyang katawan, na halos mahati siya sa kalahati. Pagtingin sa eksenang ito, lahat ay natigilan. Hindi lang sila makapaniwala na ang apoy na demonyo ay natalo at napakalubhang nasugatan. Nasaan ang apoy na demonyo? Siya ang pangatlo sa pinakamakapangyarihang tao sa ilalim ng ikatlong prinsipe. Walang paghahambing sa pagitan ni Dong Chenshan at Blood Monk masasabing isa siyang tunay na malakas na tao pero ngayon natalo siya tinamaan sila ng sword energy at hanggang ngayon hindi man lang nila nakita ang figure ng isa't isa sa sandaling ito ang lahat ay natigilan kabilang sa kanila ang mukha ng ikatlong prinsipe ay lubhang malungkot hindi niya akalain na ito ang magiging resulta kumislap din ang mata ng panganay na prinsipe dahil ang isang misteryosong malakas na lalaki ay lumilitaw mula sa manipis na hangin, na napakasama rin sa kanila. Gayunpaman, nakaramdam ng saya ang panganay na prinsipe nang makita ang mabangis na ekspresyon sa mukha ng ikatlong prinsipe. Sa kabilang banda, nakahinga ng maluwag si Prinsesa Kaidai. To be honest, this scene is really beyond her expectation. Hindi niya akalain na matatalo ng kabilang partido ang apoy na demonyo. Ito ay talagang isang hindi inaasahang sorpresa. Ha ha ha, -ha kuya, ang gandang pakulo. Pero sa husay mo, sayang kung manatili sa ilalim ni Kaidai. Interesado ka bang pumunta sa lugar ko? Huwag kang mag-alala, tiyak na ibibigay ko sa iyo ang pinakamahusay na paggamot. Umiti ang panganay na prinsipe. Nang marinig ito, nagdilim ang mukha ni prinsesa Kaidai. Hindi niya inaasahan na may manghuhuli ang panganay na prinsipe sa publiko. Kasabay nito, labis siyang kinabahan dahil hindi niya masisiguro kung papayag ang kabilang partido. Dapat mong malaman na ang katayuan at lakas ng panganay na prinsipe ay higit sa kanya. Gayunpaman, umiling si Lin Zuan. No need, I'm not anyone's subordinate, and I won't go to your side. My action this time is just to exchange condition sa iba pokut dito, gusto ko ring makita kung ano ang pinakamakapangyarihang puwersang panlaban sa mga kabataang henerasyon ng Dakshuan Empire. Sa dulo, ang boses ay napuno ng walang katapusang enerhiyang nakakagigil, napakatalim na ang mga nakakatakot na bitek ay lumitaw sa kawalan. Sa katunayan, walang interes si Lin Zuan sa mga away sa pagitan ng mga prinsipe at prinsesa na ito. Ang dahilan kung bakit siya kumilos ay dahil lamang sa pakikipagpalitan niya ng mga kondisyon kay Chuyu. Tinulungan niya si Princess Kaidai, at tinulungan siya ni Chuyu na makapasok sa Alchemy Sect, yun lang. Ngunit ngayon, mayroon pa rin siyang ibang ideya, na labanan ang pinakamalakas na kabataang henerasyon ng Dokshun Empire. Nagulat ang mga nakapaligid na mandirigman nang marinig nila ito. Emph, sobrang yabang na gustong makipaglaban sa pinakamalakas na henyo sa Dokshun Empire. Anak, pwede kitang ibaba. Lumabas ka at mamatay. Sunod-sunod ang mga dagendong, at karamihan sa mga ito ay inilabas ng mga mandirigma sa ilalim ng ikatlong prinsipe. Matapos talunin ang apoy na demonyo, sila naman ang may mga mapurol na mukha. Kaya ngayon, nagngangalit ang mga ito at nais na mahuli ang isa't isa sa lugar at patayin sila. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kung hindi mo tatanggapin, pwede kang kumilos. Gayunpaman, wala kang pagkakataong manalo. Muling nagsalita si Lin Zuan. Kamatayan sa korte. Walang hiya na usapan. Piglang, ilang mandirigma ang bumangon sa langit. Kahit na hindi nila alam kung nasaan si Lin Zuan, mayroon pa rin ilang sword lights na lumulutang sa kalangitan. Hanggat nabasag nila ang mga sword light na iyon, natural na lalabas ang kalaban. Gayunpaman, hindi nagtagal ay pinagsisihan nila ito. Dahil ang enerhiya ng espada sa langit ay naging mga bundok at dumidiin patungo sa kanila. Ito ay sobrang nakakatakot na ito ay kasing bigat ng isang sinaunang Magic Mountain. Sa isang iglap, lahat ng mga mandirigma ay lumilipad. Boom boom boom! Mabilis na dumating ang mga taong iyon at mas mabilis na lumipad palabas. Ngunit sa oras na ito, muling tumunog ang boses ni Lin Zuan, huwag hayaang dumating ang basura, hayaang lumabas ang pinakamalakas at lumaban. Nang marinig ito, huminga ng malalim ang lahat. Nakakabaliw ito. Direkta niyang hinamon ang pinakamalakas na tao. Lalong nabigla si Princess Kaidai. Hindi nila akalain na ang misteryosong lalaking ito ay napakalakas. Gayunpaman, ngumiti si Princess Colorful Butterfly, na parang may namumulaklak na bulaklak. Wala siyang pakialam sa ugali ng kabilang partido, basta't malakas ang kabilang partido at kayang talunin ang mga mandirigma ng ikatlong prinsipe at ang pinakamatandang prinsipe. Iyon ay magiging kwalipikado siya para sa unang baitang. Ito ang napanaginipan niya. Ngayon, nagkatotoo na talaga. Sumimangot ang ikatlong prinsipe at ang panganay na prinsipe. Ang mapagmataas na ugali ng kabilang partido ay nagpalungkot sa kanila. Lalo na ang pangatlong prinsipe, may malamig na pagpatay na hangarin sa kanyang mga mata. Walang alin lang ang sampal sa mukha ang ginawa ng kabilang partido. Ang kailangan niyang gawin ngayon ay patayin ang kabilang partido para maibsa ng puot sa kanyang puso. Gayunpaman, sa ganitong sitwasyon, hindi siya gagawa ng aksyon at maaari lamang niyang ipadala ang kanyang mga mandirigma upang lumaban. Kaya naman, tumingin siya sa tabi. Doon, nakaupo ang isang binata na nakaputing damit, nakapikit ang kanyang mga mata, parang nagmumuni-muni. Masyado lang siyang tahimik at hindi nababagay sa kanyang paligid. Sa sandaling ito, naramdaman ng binata na nakaputi ang tingin ng ikatlong prinsipe at agad na binuksan ang kanyang mga mata. Isang pares ng mabituing mata, sobrang lalim, na parang puno ng mahika. Sa ganitong sitwasyon, hiling ko lang sa iyo na kumilos ka. Mahinang sabi ng ikatlong prinsipe. Napakababa ng ugali ng ikatlong prinsipe, kahit papaano ay hindi niya itinuring ang kabilang partido bilang kanyang subordinate. Mabuti, tumango ang binata na nakaputi, sa daw ang tumayo. Kasunod ng kanyang mga galaw, isang malakas na aura ang lumabas sa kanyang katawan at kumalat sa paligid. Nagbago lahat ng kulay ang mga malalakas na lalaki sa kanilang paligid. Pagamat malalakas din silang lalaki at kadalasan ay mayabang at mayabang, sa harap nitong binatang nakaputi ay parang pusa silang masunurin. Dahil walang naglalakas loob na kumilos ng ligaw sa harap nitong binatang nakaputi. Hindi lamang ang mga mandirigma sa panig ng ikatlong prinsipe ang nagulat, ngunit sa sandaling ito, lahat ng tao sa yanbo ubilia ay napabuntong hininga. Dahil alam nilang kikilos si Jiang Nantian. Si Jiang Nantian ay kilala ng lahat sa Dokshuan Empire. Dahil siya ay napakasilaw, sa edad na 25, ang kanyang paglilinang ay umabot na sa gitnang yugto ng isang haring may tatlong bituin, at ang kanyang lakas ay mas nakakatakot. Hindi mabilang na senior figures ang hindi tugma para sa kanya. Para siyang isang nakasisilaw na bituin na tanging pagmasdan lamang ng lahat. At ngayon, kikilos na siya. Ang figure ay lumipad, tulad ng isang puting kidlat, si Jiang Nantian ay dumating sa kalangitan. Gayunpaman, sa oras na ito, ang isa pang figure ay lumipad ng pantay na mabilis. Nang makita ang figurang ito, napakunot ang noo ni Jiang Nantian, habang ang iba ay nagulat muli. Han Li. Oo, ang figurang ito ay walang iba kundi si Han Li. Siya ay isang walang katulad na talento na kasing sikat ni Jiang Nantian. Gayunpaman, si Jiang Nantian ang numero unong eksperto sa ilalim ng ikatlong prinsipe, at si Hanli ang numero unong eksperto sa ilalim ng pinakamatandang prinsipe. Walang inaasahan na kahit siya ay gagawa ng aksyon ngayon. Napakalakas ba talaga ng misteryosong lalaking iyon? Gusto mong kumilos? Tanong ni Jiang Nantian na nakakunot ang nuo. Of course, hindi mo ba narinig? He is challenging the strongest genius, so of course he is talking about me. Halata rito na si Han Lee ang pinakamalakas na henyo, ngunit hindi si Jiang Nantian. Anong ibig mong sabihin na hindi ako kasing galing mo? Malamig ang boses ni Jiang Nantian at naglabas siya ng malakas na aura. Siyempre hindi kasing ganda ko. Umisi si Han Lee, at ang parehong malamig na aura ay lumabas sa kanyang katawan. Nagbanggaan ang dalawang aura sa hangin, na ng isang dumadagendong na tunog na yumanig sa kawalan. Ang ganitong uri ng banggaan ay napakapangangilabot, at ang resulta lamang ang nagpatamba sa maraming tao. Mabilis na umatras ang lahat, nakatingin sa langit, sobrang kinakabahan. Ang dalawang taong ito ay mag-aaway ng maaga. Tunay ngang sikat na sikat ang dalawang tao at may pantay na lakas, masasabing sila ang dalawang pinakamakapangyarihang tao. Gayun paman, ang bawat isa sa kanila ay may sariling tagumpay o pagkatalo sa labanan. Hindi talaga nagpapakita kung sino ang mas malakas. Sa makatuwid, nang marinig nila ang mga salita ni Lin Zuan at gustong hamanin ang pinakamalakas na tao, pareho silang tumayo. Pero ngayon, malamang na magkaroon ng maagang laban ang dalawa para mapagpasyahan ang mananalo. Inaasahan din ito ng lahat, ngunit sa sandaling ito, muling tumunog ang boses ni Lin Zuan. No need to go to such trouble, isa-isa kayong lumapit, walang makakatakas kalmado ang boses ngunit nagdadala ito ng hindi maikakailang nangingibabaw na hangin Halika isa-isa, walang makakatakas. Kung sa tingin mo iyon ay Chinese cabbage, kung gayon ikaw ay isang henyo. Ang anit ng lahat ay manhid at sa kalangitan, sina Jiang Nantian at Han Li ay natigilan din. Anong mayabang na tao, nakasimangot si Jiang Nantian. Tumangala si Han Li sa langit at tumawa, "Okay, okay." Anak, matagal na akong hindi nang ahas na kausapin ako ng ganito. Gusto kong makita kung ano ang kaya mo. Malamig siyang ngumuso at akmang aaksyon. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, pinigilan siya ni Jiang Nantian. Nauna akong lumabas, kaya natural na kumilos muna ako. Emph, ang lakas ng loob mong pigilan ako. Galit na galit si Han Li, at biglang sumabog ang kanyang aura, na sumasakop sa lahat ng direksyon na parang agos ng bundok. Pagkatapos, gumawa siya ng kamao gamit ang kanyang kamay at sinuntok. Piglang sumabog ang lahat ng sword lights sa langit. Anak umalis ka na dito. May kaunting pamatay na hangarin sa boses na ito, na agad na naging sanhi ng pagdugo ng taynga ng maraming tao at panginginig ng kanilang mga katawan. Dahil gusto mong ikaw ang unang mamatay, tutulungan kita. Pumaba ang boses ni Lin Zuan, at pagkatapos ay umindayog ang kanyang katawan at lumitaw sa kalangitan. Anong nangyari? Sa sandaling ito, ang lahat ay nagtaas ng kanilang mga ulo at tumingin sa langit, na mukhang gulat na gulat. Hindi nila inaasahan na sa wakas ay lumitaw ang misteryosong lalaki. Hehe kuya alam kung nandito ka, tumingin si Fatiluo sa langit at ngumisi. Ano ba, siya talaga? Sina Jotian, Han Kun, Yumiren, Bai Yuran at iba pa ay tumingin sa pigurang iyon na may sobrang gulat na mga ekspresyon. Hindi nila inaasahan na ang misteryosong lalaki ay ang binata na nakilala nila sa Fengyao Tower noon. Malakas ang tibok ng puso ni Joe Tian at laking gulat niya. Noong una, hindi niya alam kung papatayin o papatayin ang kalaban, ngunit hindi niya inaasahan na ganoon pala kalakas ang kalaban. Puti na lang at hindi siya pinatay ng kabilang partido sa oras na iyon, kung hindi ay matagal na siyang namatay. Para naman kina Yumimi at Bai Yuran, ang kanilang mga mukha ay namumula at ang kanilang mga mata ay puno ng paghanga. Sa kabilang banda, nakahinga rin ng maluwag si Chuyu. Marahan niyang sinabi, Prinsesa, siya iyon. Siya ba? Tinignan ni Prinsesa Kaiday ang figure sa langit na may gulat na ekspresyon. Sa totoo lang, gulat na gulat siya. Hindi niya akalain na tutulungan siya ni Chu Yu na makahanap ng napakalakas na mandirigma na kayang makipagkumpetensya kina Jiang Nantian at Han Li. Ang ikatlong prinsipe, ang pinakamatandang prinsipe, at ang mga dalubhasang mandirigma sa paligid nilang lahat ay tumingin sa langit na may seryosong ekspresyon. Sa sandaling ito, naging sentro ng atensyon si Lin Zuan. Si Jiang Nantian at Han Li ay nakatingin din kay Lin Zuan. Kabilang sa kanila, Malamig na nagtanong si Hanle, ikaw ang misteryosong taong kumilos noon. Oo, ako ito. Tumayo si Lin Zuan habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Emph, parang yun lang. Tingnan ko kung anong yabang mo. Sabihin mo, kinuyam muli ni Hanli ang kanyang kamao at sinuntok. Ang suntok na ito ay lubhang nakakatakot, na parabang isang bundok ang nag-vibrate sa hangin, na winasak ang kawalan at papunta kay Lin Zuan. Kailan? Naikuyom din ni Suan ang kanyang kamao at sumuntok, napigilan siya. Piglang nagbanggaan ang dalawang kamao na may malakas na tunog, at ang nakakatakot na mga bitek ay kumalat sa lahat ng direksyon. Wala sa kanila ang gumamit ng anumang mahiwagang kapangyarihan, ngunit ito ay isang kompetisyon ng purong lakas. Ang pag-atake na ito ay pantay-pantay. Nagulat ang lahat, hindi nila inaasahan na makakalaban talaga ng misteryosong binata si Han Li. At nagulat din si Hanli. Well, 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 I didn't expect you to have some strength. Try another punch from me. Pagkatapos noon, nagpasabog na naman siya. Sa gilid, umiling si Jiang Nantian at napabuntong hininga nang makita ang eksenang ito. Alam niya na kapag gumawa ng hakbang si Hanli, imposibleng pigilan siya maliban kung matukoy ang kalalabasan. At ayaw niyang samantalahin ang panganib ng iba at labanan ang dalawa laban sa isa, kaya umindayog siya at bumaba muli. Piglang, tanging si Han Li at Lin Zuan lamang ang naiwan sa langit. Si Lin Zuan ay nagpakawala ng mahabang dagendong, ang kanyang buong katawan ay nagniningning ng liwanag, at hindi mabilang na enerhiya ng espada ang lumabas mula sa kanyang katawan, diretsyong bumaril sa kalangitan. Sa sandaling ito, lumulutang siya sa langit na parang isang makapangyarihang Diyos ng espada. Pumatay. Kumawa siya ng selyo sa kanyang kamay at itinulak ito palabas ng paalang. Piglang, isang malaking chonky ang lumitaw sa hangin, at ang mga umuungol ay sumugod. Boom! Ang labanan sa pagitan ng dalawa ay nakakasira ng lupa, tulad ng dalawang Diyos na nag-aaway, at ang nakakatakot na aura ay kumalat sa lahat ng direksyon. Sa kabutihang palad, ang Yanbo Villa, bilang isang sinaunang pagkawasak, ay may isang malakas na defensive formation, kung hindi, ito ay pinaghihinalaang na flatten ng puwersang ito. Ginamit ni Han Li ang Tian Feng Fist, isang middle grade earth level martial art, na napakalakas. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay gumamit ng Nine Transformations of the Sky, at sunod-sunod na halimaw ang lumipad sa pagitan ng kanyang mga daliri upang mataranta ang kalaban. Ito ang dalawang kakaibang kasanayan na lubhang nakakatakot at maaaring direktang pasabugan ang buong kawalan. Pagkatapos ng dose dosen ng mga galaw, biglang nagpakawala ng malakas na dagandong si Han Lee. Akala niya noong una ay may kaunting lakas ka, ngunit ngayon ay tila wala na iyon. Sa kasong ito, tapos na ang labanan. Pumunta ka sa impyerno. Umisi siya, pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang palad, at ang hindi mabilang na mga lilang ilaw ay biglang bumaril sa kalangitan, mabilis na tinakpan ang kalangitan. Purple Demon Purgatory, tinatakpan ang lahat ng direksyon. Sa isang dagendong, ang lilang liwanag ay biglang sumiklab ng mabilis, ganap na nakaharang sa buong espasyo. Isang malaking purple vortex ang lumitaw sa buong kalangitan, at ang nakakatakot na enerhiya ay umuungal, tulad ng dagendong ng lahat ng mga hayop, na nakakagulat. At si Lin Zuan ay nabalot ng hindi mabilang na mga lilang ilaw at tinatakan sa isang espesyal na espasyo. Translucent ang espasyong ito, at kitang kita ng lahat kung ano ang nangyayari sa loob. Nakita ko ang hindi mabilang na lilang enerhiya, tulad ng dagendong ng isang galit na dragon, mabilis na sumasabog patungo kay Lin Zuan, sinusubukang pasabugan siya. Hindi, ito ang purgatory ng Purple Demon. Isa itong mahiwagang kasanayan ni Hanli. Oo, narinig ko na ginamit niya itong Purple Demon Purgatory para pumatay ng maraming walang katulad na mga henyo, kahit na mas matatandang tao, ngunit hindi nila ito masisira. Tapos na. Natatakot ako na hindi rin mabuksan ng nagngangalang Lin Zuan. Dahil sa eksena sa langit, nagbago ang ekspresyon ng lahat, lalo na si Nayumi bayuran at iba pa sa ibaba, na mukhang balisa. Kahit na hindi sila mga mandirigma mula sa Dakshun Empire, narinig nila ang purgatorio ng Purple Demon. May isip ng isa ang katakutan ng mahiwagang kapangyarihang ito. Sa kabilang banda, mukhang Sol M na rin sina Princess Kai Dai, Shu at iba pa. Hindi nila inaasahan na magpapakita si Han Li ng ganoon kabilas na nakakatakot na martial arts kumikislap ang mga mata ni Jiang Nantian. Maraming beses na siyang nakipag-away kay Han Li, kaya natural na alam niya ang kakilakilabot nitong purgatoryong purple na demonyo. Maliban sa kanya, kakaunti ang makakatakas. Hindi ko alam kung makakatakas ang kabilang partido o dito na magtatapos. Tungkol naman sa panganay na prinsipe, nagtawanan ang lahat. Ha ha ha, anong uri ng misteryosong master ang walang tsansa na manalulaban kay Han Li? Oo, ang batang iyon ay medyo magaling, ngunit hindi siya maaaring makipagkumpetensya kay Han Li at iba pang mga nangungunang talento. Tapos na ang laban na ito. Maraming tao ang nanunuya, iniisip na si Lin Zuan ay walang pag-asang makatakas. Sa langit, ang purgatorio ng demonyong lilang. Isang lilang translucent na espasyo ang lumutang sa kawalan. Sa loob nito, dumami ang marahas na enerhiya, at si Lin Zuan ang unang nakaranas ng bigat. Gayunpaman, si Lin Zuan ay hindi mukhang nababalisa, at tila napakalmado. Sa sumunod na sandali, nanliit ang kanyang mga mata at malamig na sumigaw. Pagkatapos, hinawakan niya ang kanyang kamay sa kawalan, at mabilis na lumitaw ang isang black magic sword. Ang matalas na espada na ito ay ganap na itim, na may mga magic line sa ibabaw nito, na naglalabas ng misteryoso at nakakatakot na aura. Nine Nether Demonic Sword ang espada ay tumama, ang liwanag ng espada ay tumama sa kalangitan, at ang buong magic sword ay naglabas ng nakakatakot na enerhiya. Boom! Sa susunod na sandali, ang itim na liwanag ng espada ay nagliwanag at tumama sa purgatorio ng purgatorio ng lilang demonyo, na gumawa ng tunog ng pagklik. Marahas na ng inig ang buong kawalan. Sinabi ni Pang. Sa susunod na sandali, isang nakakagulat na pagsabog ang tumunog, at ang nakakatakot na Purple Demon Purgatory ay nahati sa kalahati ng isang espada. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay naging isang nakakagulat na ilaw at mabilis na lumabas. Anong nasira? Paano ito posible? Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Pamuka ang bibig ng malakas na lalaki sa gilid ng panganay na prinsipe at nablanko ang isip. Iyon ang purgatorio ng Purple Demon, isang napakalakas na lihim na kasanayan sa mga kamay ni Han Lee. Maraming mahuhusay na mandirigma, at maging ang mga senior figure, na nahulog sa hakbang na ito. Pero ngayon, nahati siya ng espada ng kung sino. Maging ang mga mag-aaral ni Han Lee ay lumiit ng gusto, mukhang gulat na gulat. Hindi siya naniniwala na ang kabilang partido ay maaaring makalusot sa kanyang Purple Demon Purgatory ng ganoon kadali. Dam, paano ito posible? Paano niya nagawa? Gayunpaman, ang sumagot sa kanya ay isang nakakagulat na sword light. Ang itim na Nine Nether Demon Sword ay parang isang itim na taluktok ng bundok, lubhang nakakatakot, at ito ay tumama kay Hanli ng husto. Sinabi ni Pang, sa sumunod na sandali, na knockout si Hanli. Ano ang nagpagulo nito? Napasigaw ang lahat at hindi naglakas loob na tingnan ito. Napabalikwas ang napakalakas na hanli. Talagang nakakabigla ito. Sa sandaling ito, ang lahat sa Yanbo Villa ay labis na nabigla. O anak, papatayin kita. Dahil napaatras ng espada, nabaliw si Hanli. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas ang kalaban noon kaya napaatras siya dahil sa kawalang ingat. Ito ay hindi mabata, kaya sa sandaling ito, siya ay ganap na nagngangalit. Ang figure ni Han Li ay tumigil sa pag-atres sa kawalan. Ang kanyang lilang robe ay mabilis na kumikislap, at ang kanyang buong katawan ay naglabas ng nakakatakot na aura. Ang malamig na mga mata na iyon ay naging lilang liwanag. Sa paligid nito, may mga misteryosong ron na nagniningning. Ang titig na iyon ay parang isang matalim na espada, diretsyong tumatagos sa kawalan. Alam ng sinumang pamilyar sa kanya na talagang galit si Han Li sa sandaling ito. Sa panig ng panganay na prinsipe, ang puso ng maraming mandirigma ay malakas na tumibok. Tapos na, matagal ko nang hindi nakikita si Han Li ng ganito. Naalala ko ang huling pagkakataon ay noong lumaban siya kay Jiang Nantian. Oo, nababaliw na si Han Li at walang makakapijaw sa kanya. Tanging si Jiang Nantian lamang ang makakalaban sa kanya. Maliban doon, ang iba ay walang pagkakataon na mabuhay. Napabuntong hininga ang panganay na prinsipe nang makita ito. Dati, gusto niyang supilan ni Han Li ang kalaban at gawin siyang mandirigma sa ilalim ng kanyang utos. Pero ngayon parang imposible na lang. Dahil kapag nabaliw si Han Li, imposibleng mabuhay ang kanyang kalaban. Ang mga mandirigma na nanunood ng labanan sa paligid ay mukhang nabigla rin, dahil sa sandaling ito, si Han Li ay parang Diyos at demonyo, na ginagawang hindi ng ahas ang mga tao na tumingin sa kanya ng diretsyo. Ning Wang Pam. Sa langit, galit na umungal si Han Li, at pagkatapos ay iwinagayway ang kanyang palad. Piglang kumulo ang langit, mabilis na nabuo ang malaking lilang palad, tulad ng isang alon, at mabilis na gamulong patungo kay Lin Zuan. Matalim din ang tingin ni Lin Zuan. Hinawakan niya ang Nine Nether Demonic Sword sa kanyang kamay at ibinaba ang espada. Piglang sumugod ang nakakatakot na liwanag ng espada. Ang Nine Nether Demonic Sword ay napaka-misteryoso na kahit si Haito ay nag-isip na ang demonyong espada na ito ay maaaring magmula sa nakakatakot na ipinagbabawal na lupain ng buhay, ang Underworld. Maaari itong isipin na ang Magic Sword na ito ay talagang nakakatakot, at ang grado nito ay hindi magiging mas mababa kaysa sa isang kayamanan sa antas ng lupa. Ngayon ay nasa kamay ni Lin Zuan, ito ay mas makapangyarihan. Ang Great Dragon Sword Soul ni Lin Zuan ay may malakas na kapangyarihan sa pag-atake. Pagamat mayroon lamang siyang antas ng cultivation ng isang one-star na hari, ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay tiyak na hindi mas mababa sa sinumang three-star king. Sa makatuwid, ang espadang ito ay napakalakas din. Ang itim na liwanag ng espada ay bumangga sa lilang palad, na ng isang tunog na kumikalas, at ang buong kawalan ay kumulo ng buo. Ano na naman ang humaharang dito? Nang makitang walang epekto ang palad ni Prinsipe Ming, ang mukha ni Han Li ay naging lubhang malungkot. Hindi niya maisip kung paano magiging napakalakas ng kabilang partido. Ngunit sa isang galit na dagendong, nagpasya siyang umatake ng buong lakas at patayin ang kalaban. Ang hari ng Ming ay gumagalaw. Galit na umungol si Han Li, ang kanyang buong katawan ay kumikinang sa lilang liwanag, at sa isang iglap, hindi mabilang na mga misteryosong ron ang nakapalibot sa kanya. Sa kanyang katawan, lumitaw ang mga mahiwagang anino, na lubhang nakakatakot. Sa susunod na sandali, ang kanyang katawan ay nanginginig na parang lilang kulog, at mabilis niyang pinatay si Lin Zuan. Nanatiling hindi nagbabago ang ekspresyon ni Lin Zuan habang winawagayway niya ang Nine Nether Demonic Sword sa kanyang kamay. Ang kapangyarihan ng apat na libong espada. Sa sandaling ito, ginamit niya ang 10,000 sword art at ginamit ang kapangyarihan ng apat na libong espada. Piglang, habang nakatutok ang mahabang espada, nagbago ang hangin at ulap sa itaas. Mabilis na nabuo ang apat na itim na kulog at kidlat. Ang apat na kidlat, bawat isa ay naglalaman ng kapangyarihan ng isang libong espada, ay lubhang nakakatakot. Kaakibat ng talas ng kaluluwa ng Dragon Sword, masasabing lampas sa imahinasyon ang kapangyarihan nito. Roar! Ang itim na kulog at kidlat ay parang espada o napakalaking bundok. Mabilis itong bumaba mula sa langit at direktang winasak ang buong kawalan. Sa isang iglap, ang langit ay naging isang itim na dagat ng kulog. Mangyaring maghanap sa p.s.com upang makita ang mga pinakakompleto at pinakamabilis na na-update. Ang buong kawalan ay lubusang lumubog, at si Han Li ang unang nakaranas ng bigat at nilamon ng walang katapusang dagat ng kulog. Anong kakila kilabot na tanawin? Sa ibaba, biglang nagbago ang ekspresyon ng lahat ng makita nila ang eksenang ito. Dahil kitang kita nila ang marahas na puwersang dala ng kulog at kidlat. Ito ay talagang nakakatakot. Nang makatagpo sila ng ganitong uri ng kapangyarihan, wala silang kapangyarihan na lumaban. Maging si Jiang Nantian ay mukhang Sol M na at ang kanyang mga mata ay hindi sigurado. A. Ah, sa dagat ng kulog, tumangala si Han Li sa langit at umungol, ang kanyang katawan ay nagninangning ng lilang liwanag, ngunit walang silbi para sa kanya na lumaban. Ang kulog at kidlat na ito ay ang 10,000 sword art, na ipinapakita kasabay ng kapangyarihan ng Great Dragon Sword Soul. Lubhang makapangyarihan sa isang iglap, ang apat na purple na demonyong anino na kanyang tinawag ay direktang nabasag ng dagat ng kulog. Hindi lang iyon, binumbo rin ang kanyang katawan. Tinamaan siya ng itim na kidlat, dahilan para kumulo siya ng dugo at nawala ng gana. Gayunpaman, bilang isang walang katulad na henyo, siya ay makapangyarihan. Mabilis siyang gumamit ng kulay ube na baluti upang takpan ang kanyang katawan, lumalaban sa itim na kulog at kidlat sa kalangitan. Gayunpaman, napaatras pa rin siya. Hindi lamang siya umatras, ngunit ang kanyang enerhiya at dugo ay kumulo, at siya ay umubo pa ng isang pool ng dugo. Sa pagkakataong ito, muli siyang natalo. Nang makita ng mga nakapaligid na mandirigma ang eksenang ito, ang kanilang mga ekspresyon ay nagbago ng gusto at hindi sila makapaniwala. Iyan ay si Han Li, ang Dokshun Empire, ang pinakanakasisilaw na henyo sa mga nakababatang henerasyon. Pero ngayon, binugbog siya hanggang sa samukas siya ng dugo. Gaano kalakas ang binatang iyon na nagngangalang Lin Zuan? Hindi sila maglakas loob na isipin. Sa sandaling ito, maging si Prinsesa Kai Dai, ang pinakamatandang prinsipe, ang ikatlong prinsipe at iba pa ay may labis na Solm na mga ekspresyon. Piglang tumayo si Jiang Nantian, ang kanyang mga mata ay pumuputok ng nakakatakot na liwanag, nakatingin sa langit maraming beses na silang nag-away ni Han Li, ngunit alam na alam niya ang lakas ng kalaban. Kahit na hindi niya nagawang masakta ng ganoon kadali ang kalaban. Galit na galit si Han Li na nanginginig ang buong katawan niya. Nagulat siya sa kapangyarihan ng kalaban, ngunit hindi niya matanggap ang kanyang injury. Kaya sa susunod na sandali, umungal muli siya at nagpakita ng makapangyarihang magical martial arts. Fudo Maeho Patuloy na winawagayway ni Hanli ang kanyang mga palad at ang lilang liwanag sa kanyang katawan ay biglang lumiwanag pa. Isang lilang figure ang nabuo sa likod niya na nagpapalabas ng mahiwagang kapangyarihan. Patayin. Sa susunod na sandali, umungol siya at mabilis na sumugod kay Lin Zuan. Sa pagkakataong ito, galit na galit siya at tiyak na papatayin si Lin Zuan. Tatlong ulo at anim na braso Pagdating sa harap ni Lin Zuan, muling sumigaw si Han Li, at kaagad na humakbang pasulong ang lilang figure at sumanib sa kanya. Piglang lumitaw ang dalawa pang ulo at apat na braso sa magkabilang gilid niya. Ang buong tao ay tumingin lubhang kakaiba. Sa tatlong ulo at anim na braso, walang blind spot, at ang dalawang nag-transform na braso ay naglabas pa ng mga espada at sibat. Sa sandaling ito, napakalakas ng aura ni Hanley. Li. Si Lin Zuan, sa kabilang banda, ay iwinagayway ang Nine Nether Demonic Sword, at ang mga walang katulad na halimaw ay lumipad mula sa gilid ng kanyang espada. Ang Chongqi, Tianpong, Dijiang, Zuyan, Jiayan, isa-isa, ay mga sinaunang mabangis na hayop. Pagaman ito ay binago lamang ng espiritual na kapangyarihan, ito ay kasing lakas ng isang tunay na banal na hayop. Pang-pang-pang! Ang dalawang puwersa ay nagbanggaan sa hangin at nagbuga sa isang napakaliwanag na liwanag. Ang kalangitan ay ganap na kumukulo, at ang malawak na enerhiya ay lumundag sa malayo. Pagkatapos ng dose-dosen ng mga galaw, si Lin Zuan ay biglang gumawa ng tuloy-tuloy na paggalaw gamit ang kanyang kaliwang kamay, at tatlong void breaking fingers ang mabilis na lumipad palabas, na lubhang kakaiba. Puff-puff dang! Ang pagsira sa kawalan ay nangangahulugan ng pagkawala ng walang bakas, na may kakayahang sirain ang lahat. Ngayon ay ipinapakita ni Lin Zuan, ito ay mas hindi mahuhulaan. Dalawa sa void breaking fingers ang tumagos sa dalawang lilang figure sa tabi ni Han Li, habang ang pangatlo ay naiwasan ng totoong anyo ni Han Li. Ngunit gayon paman, hindi pangkaraniwang mga resulta ang nakamit, dahil sinisira nito ang katawan ng Fudo Maiho ng kalaban. Ang tatlong ulo at anim na braso ay mabilis na nawala, at ang buong mukha ni Hanli ay namutla. Dahil ang kanyang mahiwagang kapangyarihan ay nawasak, siya ay dumanas din ng isang tiyak na backlash. Ano na naman ang nasira? Kung titingnan ng tagpong ito, namamanhid ang anit ng lahat at hindi sila makapaniwala. Mula sa simula ng laban hanggang ngayon, si Hanli ay pinipigilan ng kalaban. Sa tuwing nagpapakita siya ng makapangyarihang kapangyarihang magical, mabilis itong nababali ng kalaban. Para bang pinanganak ang kabilang partido para pigilan siya. Alam nila na kapag nangyari ang ganito minsan, baka swerte. Ngunit kung ito ay nangyari ng maraming beses, hindi ito maipaliwanag ng swerte. Ito ay nagpapakita na ang kalaban ay ganap na makapangyarihan at maaaring malimpasan pa si Hanli sa mga tuntunin ng kapangyarihang labanan. Sa pag-iisip nito, lahat ay nakalanghap ng malamig na hangin. Sa oras na ito, malamig na sinabi ni Lin Suan, natalo ka, palitan natin siya. Nang marinig ito, natahimik ang lahat. Sa katunayan, si Han Li ay natangay ng tatlong beses, na nagpapakita na ang kalaban ay ganap na makapangyarihan. Gayunpaman, hindi pa rin matanggap ng lahat ang katutuhan ng ito ng ilang sandali. At mas maliit pa ang posibilidad na tanggapin ito ni Han Li. Galit siyang umungol, huwag kang mayabang. Kanina lang ako pabaya at hindi man lang ipinakita ang king's domain. Anak, ang tunay kong kakayahan ay nasa kaharian ng mga hari. Ngayon, papatayin kita gamit ang sarili kong mga kamay. Sa pagtatapos ng kanyang mga salita, siya ay umungal ng may galit, at ang kanyang mga mata ay sumambulat ng makinang naliwanag, tulad ng dalawang bahaghari, na direktang tumagos sa kalangitan. Masdan ang aking kaharian ng mga hari, ang pintuan ng kamatayan. Kasabay ng tunog na ito, mabilis na lumiwanag ang lilang liwanag sa katawan ni Han Li. Agad siyang binalot ng purple field. Sa purple field na iyon, ang purple energy ay gumugulong at misteryoso. Isang kulay ube na pinto na tatlong talampakan ang taas ang lumitaw mula sa manipis na hangin. Ito ay lumulutang sa kalangitan, at ang tarangkahan ay inukitan ng mga mahiwagang linya na nagpapalabas ng isang simpleng kapaligiran. Pintuan ng kamatayan. Nang makita ng lahat ang eksenang ito, napabuntong-hininga silang lahat. Ngunit ang pangatlong prinsipe, ang panganay na prinsipe, at si prinsesa Kaidai ay biglang tumayo, puno ng gulat ang kanilang mga ekspresyon. Tama, ang kaharian ng mga hari ni Hanli ay ang pintuan ng kamatayan. Gayunpaman, karaniwan siyang napakalakas at bihirang gamitin ang king's domain kapag nakikipaglaban sa iba. Kaya bihira itong makita ng mga tao. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita ko siya sa labanan ngayon. Ang pintuan ng kamatayan ay isa sa napakalakas na kaharian ng mga hari sa Dokshun Empire. Napakasolem na ng mukha ni Prinsesa Kaidai. Alam niyang may problema, dahil malinaw na malinaw sa kanya ang katakutan ng pintuan ng kamatayan. Ang pintuan ng kamatayan na ito ay nilikha sa pamamagitan ng isang pamamaraan at napakatanyag sa Dokshun Empire. Gayunpaman, napakahirap magsanay. Sa nakalipas na libu-libong taon, tatlo o apat na tao lamang ang nakabisado nito. At isa si Han Lee sa kanila. Sa kabilang banda, nakasimangot din ang ikatlong prinsipe. Ang kanyang Jiang Nantian ay napakalakas, ngunit hindi niya nagawang ganap na talunin si Han Li dahil sa pinto ng kamatayan. Umiti ang panganay na prinsipe, dahil ginamit na ang death's door, imposibleng manalo ang batang ito. Sayang lang, hindi ko akalain na matutulak ng batang iyon si Han Lee hanggang sa puntong ito. I have to say, bihira lang talaga. Ang pinto ng kamatayan ay sobrang nakakatakot na sinasabing kapag binuksan ang pinto, imposibleng mabuhay ang kanyang mga kaaway. Walang nakakaalam kung ano ang nasa likod ng pintuan ng kamatayan. Ngunit sinasabi ng ilang tao na maaaring konektado ito sa maalamat na underworld, o maaaring ito ay impyerno. Ngunit anuman ang mangyari, walang duda na ang pintuan ng kamatayan na ito ay lubhang nakakatakot at nakakakilabot. Tumayo si Hanley malapit sa pintuan ng kamatayan na may labis na walang pakialam na ekspresyon, Anak, may pagmamalaki mo ako sa pagpayag mong gamitin ko ang hakbang na ito. Gayunpaman, dahil nagalit ka sa akin, wala kang paraan upang mabuhay. Ngayon, pumunta ka sa impyerno. Say it, iwinagayway niya ang kanyang mga palad at isang malalim na boses ang narinig. Death Sonic. Nang bumagsak ang boses ni Han Li, nagsimulang lumiwanag ang lilang pinto ng kamatayan. Dito, lumitaw ang mga purple magic lines. Mabilis na nag-vibrate ang mga purple magic pattern na iyon, na ng mga alo ng kamatayan na mabilis na kumalat. Ang mga sound wave na ito ay nakakatakot, pisikal, at idinisenyo upang saktan ang kaluluwa ng tao. Masasabing ito ay lubhang kakaiba at imposibleng bantayan. A. Ah, sa dami ng tao, may ilang malas na agad na natamba matapos tamaan ng death sound wave na ito. Hindi sila nasaktan, ngunit ang kanilang hininga ay nawala dahil ang kanilang mga kaluluwa ay ganap na pinatay. Masyadong kakilakilabot, nang makita ang eksenang ito, natakot ang iba kaya na paatras, namamanhid ang anit. Sa kabutihang palad, karamihan sa mga sound wave ay nakadirekta patungo kay Lin Zuan, lumiligid ng baliw. Oops, ito ay isang pag-atake ng kaluluwa. Ang batang iyon na nagngangalang Lin ay hinding-hindi makakayanan. Natural lang. Ang lakas ng pakikipaglaban ng batang iyon ay napakalakas na, at hindi maaaring maging outstanding ang kanyang soul power. Kung tutuusin, limitado ang enerhiya ng tao, at hindi niya magagawa ang lahat. Kumbaga this time, tapos na talaga siya. Oo, hindi ko inaasahan na napakalakas ni Han Lee. Isang pag-atake mula sa pintuan ng kamatayan ang nagpadala ng death wave na partikular na idinisenyo para pumatay ng mga kaluluwa. Natatakot ako na hindi maraming tao ang makayanan ng ganitong uri ng pag-atake. Mabilis na nag-uusap ang lahat at kinakabahang nakatingin sa langit. Sa kalangitan, si Lin Zuan ay mukhang Sol Emna. Dahil mula nang lumabas siya sa pintuan ng kamatayan, nakakaramdam na siya ng kitikot takot na pakiramdam. Sa katunayan, kakaiba ang nasasakupan ng hari ng kalaban na hindi pa niya nakita noon. Gayunpaman, taglay niya ang Great Dragon Sword Soul, at hindi siya natatakot kahit na sa mga kakaibang lugar. Kaya naman, nang makita niyang ang kabilang partido ay naglalabas ng mga death sound wave na partikular na idinisenyo upang pumatay ng mga kaluluwa, agad siyang sumangot ng malamig. Ang iba ay maaaring walang gaanong lakas upang linangin ang kapangyarihan ng labanan at kapangyarihan ng kaluluwa sa parehong oras, ngunit siya ay naiiba. Pagkatapos mag-practice ng Tianyan Contemplation Diagram dati, ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa ay naging napakalakas. Tiyak na hindi mababa sa Samsung King. Pukod dito, ang Great Dragon Sword Soul ay isang banal na pamamaraan ng opens iba sa mundo, na maaaring sirain ang lahat. Ang ganitong uri ng lakas ay hindi lamang makikita sa labanan, kundi pati na rin sa kapangyarihan ng kaluluwa. Kahit na sapat na upang patayin ang mga ilusyon na bagay. Sa makatuwid, kahit na ang death sound wave na ito ay nakakatakot para sa karamihan ng mga mandirigma, ito ay isang kailangang kill magical skill. Ngunit wala itong epekto sa kanya. Dragon King Roar. Sa susunod na sandali, malamig na sumigaw si Lin Xuan at ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa ay nakipagtulungan sa espiritu ng Dragon Sword upang mabilis na magpadala ng sonic attack. Dagendom, ang sound wave na ito ay lubhang nakakatakot tulad ng isang tunay na dragon na umuungal, ang tunog ay yumanig sa mundo. Ang dagandong ng Dragon King na ito ay direktang bumangga sa Death Sound Wave, na nagdulot ng marahas na banggaan. Ito ay tulad ng mga espada na tumatama sa isa't isa, na nagdulot ng hindi mabilang na mga itim na bitik na agad na lumitaw sa buong kawalan. Bang bang bang, ang langit ay sumabog ng isang putok, at ang mga itim na butas ay lumitaw ng sunod-sunod. Puti na lang at naglalaban sila sa langit, kung hindi, ang buong yan kahit na may formation defense, ay malamang na maapektuhan. Ano ang pumipigil dito na maging posible? Malaki ang pagbabago ng ekspresyon ni Hanley. Hindi niya maisip na mahaharangan ng kabilang partido ang kanyang death sound wave. Alam mo, ang death sound wave niya ay hindi ordinaryong sound wave. Ang mga ordinaryong sound wave ay nagdudulot lamang ng pinsala sa katawan, ngunit ang kanyang death sound wave ay hindi lamang nagdudulot ng pinsala sa katawan, kundi pati na rin ang pag-atake sa kaluluwa. Ang ganitong uri ng pinagsamang pinsala ay ang pinaka nakakatakot. Hindi kayang ipagtanggol ng mga ordinaryong mandirigma ang kanilang sarili. Maliban kung mayroon kang isang kayamanan ng kaluluwa, maaari kang mabuhay. Naisip ko na si Jiang Nantian ay may ganoong kayamanan sa kanyang mga kamay, kaya nagawa niyang gumuhit ng kurbata kasama niya. Ang iba naman, wala man lang siyang kalaban. Ngunit ngayon, ang kabilang partido ay gumamit din ng isang uri ng sonic martial arts upang harangan ang kanyang death wave. Ito ay labis na ikinagulat niya. Ang iba ay mas nabigla at hindi makapaniwala. Noong una, inakala nilang patay na si Lin Zuan at walang makakalaban sa sound wave na ito. Ngunit ang kasalukuyang sitwasyon ay lampa sa kanilang inaasahan. Ang kabilang partido ay nagpakawala ng dagendong na direktang lumalaban sa sound wave ng kamatayan, maging ang nakakatakot na tunog ay nagpabugal sa kanilang hininga at halos mahati ang kanilang mga katawan. Damn it, anong klasing martial arts ito na nakakilabot? Hindi, paano naging napakalakas ng kapangyarihan ng kanyang kaluluwa? Damn it, saan ba lumitaw ang batang ito at bakit parang freak? Nakakatakot talaga ang fighting power na ito. Sunod-sunod na mga tandang ang tumunog. Ngunit nakahinga ng maluwag sina Prinsesa Kai Dai, Chu Yu, Yu Miren, Bai Yu at iba pa. Magaling si Lin Zuan, na walang alinlangan na pinakamagandang balita para sa kanila. Nagsalpukan ang dalawang sound wave at tuluyang nawala, mabilis ding nakabawi ang mga bitek sa langit. Gayunpaman, ang ekspresyon ni Han Li ay talagang sobrang pangit. Nanumpa siya noon na akala niya patay na ang kabilang partido, pero ngayon, sinira na talaga ng kabilang partido ang death sound wave niya, na hindi niya kinaya. Pagkatapos mong umatake, halika at atakihin ako sa halip. Malamig na sabi ni Lin Zuan. Pagkatapos, ikanaway niya ang kanyang palad, at biglang lumitaw sa tabi niya ang Dragon Sword Domain. 10,000 Espada Ju, 10,000 Espada Tianyin. Ginamit muli ni Lin Zuan ang 10,000 swords technique. Ang dragon sword field ay nanginig, at ang hindi mabilang na sword energies ay mabilis na lumundag tulad ng sword spirit. Pagkatapos ay lumundag ito sa langit. Piglang, ang langit ay napuno ng mga sinag ng liwanag, ang enerhiya ng espada ay nasa lahat ng dako, at ang buong kalangitan ay napuno ng walang awa na liwanag ng espada. Ang mga lakas ng espada na ito ay napakabilis, at lahat sila ay tumama sa pintuan ng kamatayan, na sumabog sa isang nakakagulat na pagsabog. Napakalakas ng pag-ataking ito kaya agad nitong nanginig ang kulay ube na pintu ng kamatayan, at maging ang liwanag sa itaas ay naging dim. Dam, Nang makitang nasira ang kanyang death's door, namutla din si Hanley. Lee. Umuungol siya at mabilis na binago ang mga marka sa kanyang mga palad. Pintuan ng kamatayan, death ray. Om kaka! Piglang nagliwanag muli ang kulay ube na pintuan ng kamatayan. Pagkatapos, dahan daw ang bumukas ang nakasarang pinto, na ng tunog ng pag pagklik. Isang nakakatakot na aura ang lumabas mula sa siwang ng pinto. Nakakatakot ang amoy kaya nawala ng pag-asa ang mga tao. Ang mga naunang death sound wave ay ibinubuga lamang mula sa pinto, at hindi nabuksan ang pinto. At ngayon, bumukas na ang lilang pinto ng kamatayan, Anong uri ng nakakatakot na enerhiya ang mabubunyag? Walang nang ahas na isipin ito. Ngunit alam nila na ang susunod na pag-atake ay tiyak na mas nakakatakot kaysa sa bagyo ng kamatayan. Sinag ng kamatayan. Sinabayan ng boses ni Han Lee, ang isang lilang liwanag ay mabilis na namuo sa siwang ng nakabukas na pinto at pagkatapos ay sumabog pasulong. Boom! Ang isang lilang liwanag na alon tulad ng isang galit na dragon, ay agad na hamampas sa kalangitan. Saan man siya dumaan, mabilis na nabasag ang langit. Namamanhid ang anit ng lahat at takot ang mga ekspresyon nila. Dahil ang suntok na ito ay sobrang nakakatakot na maaari nitong agad na pumatay sa sinumang tatlong star na hari. Hindi nila akalain na ang Deathlight light wave na ito ay may nakakatakot na enerhiya. Maging si Lin Zuan, na nasa tapat niya, ay lumiit ng gusto ang kanyang mga mag-aaral. Ang Purple Death Ray ay napakatalam, at dumating ito sa harap ni Lin Zuan ng napakabilis. Mahina ring sumigaw si Lin Zuan, at pagkatapos ay inactivate niya ang Dragon Sword Spiritual Domain. Piglang nag-vibrate ang Dragon Sword Field, at ang hindi mabilang na sword energy ay mabilis na namuupang bumuo ng dalawang pakpak, mabilis na tinakton si Lin Zuan. Ang dalawang pakpak na ito ay ganap na nadikit mula sa enerhiya ng espada. Nakasara ang mga ito sa sandaling ito, natatakpan ang langit at lupa, na pinuprotektahan ng ligtas si Lin Zuan. Boom! Sa sumunod na sandali, tumama ang death ray sa mga pakpak ng espada, na nagdulot ng marahas na banggaan. Ang mga ulap at ambon ay lumundag at ang mga alon ng hangin ay gamulong, na parabang dalawang bundok ang nagbanggaan sa hangin na nakakabingi. Ang death ray na ito ay lubhang nakakatakot at kayang pumatay ng isang Free star king. Gayunpaman, nawala ang epekto nito nang tumama ito sa dalawang pakpak ng espada. Pagamat marahas na yumanig ang buong espasyo, hindi pinalis ng death ray ang dalawang cyan light wings. Paano ito posible? Pagtingin sa eksenang nasa harapan niya, nanlaki ang mga mata ni Han Lee at hindi siya makapaniwala. Iyan ang death ray na ipinagmamalaki niya, kaya nitong pumatay sa sinumang Free Star King. Ngunit sa sandaling ito, talagang hindi ka panipaniwala na hindi nito kayang bumasag sa depensa ng kalaban. Ang malalaking pakpak ng espada ay kumalat at dahan daw ang bumukas, inihayag ang sitwasyon sa loob. Ang mga damit ni Lin Zuan ay lumulutang, ang kanyang mukha ay kalmado, at hindi siya nakakaramdam ng anumang pinsala. Sa susunod na sandali, ang kanyang mga mata ay nakatuon, at ang kanyang buong katawan ay naglabas ng nakakatakot na aura. Pagkatapos ay dinala niya ang Dragon Sword Domain, pumailang lang sa langit, at pumatay patungo sa harapan. Ano, nang makita ang eksenang ito, ang mga mag-aaral ni Han Li ay lumiit ng gusto, at nakaramdam siya ng takot sa kanyang puso. Gayunpaman, nakagat pa rin niya ang bala at sumigaw, buksan mo ng buo sa akin ang pintuan ng kamatayan. Sa pagbagsak ng boses, ang espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan ay nag-alab ng gusto, at ang nakakatakot na enerhiya ay tumagos sa kanyang katawan. Dahil sa kanyang kasalukuyang lakas ng paglilinang, hindi pa rin niya ganap na mabuksan ang pintuan ng kamatayan. Ngunit sa sandaling ito, sinusunog niya ang kanyang espiritual na kapangyarihan, pinasisigla ang potensyal ng kanyang katawan ng buong lakas, at nais na buksan ang pintuan ng kamatayan ng maaga upang patayin ang kalaban. Ang pinto ng kamatayan ay lubhang nakakatakot at ang kanyang pinakamakapangyarihang paraan. Sa sandaling ito, handa siyang pekalmiin ang lahat ng kanyang puwersa at buksan ang pinto ng kamatayan. Dalawang beses na tumunog ang mababang tunog ng pagklik, at dahan ang bumukas ang pinto ng kamatayan, na nagpapakita ng kadiliman. Walang nakakaalam kung saan patungo ang pintuan na ito, ngunit ang enerhiya na nagmumula dito ay talagang nakakatakot kahit na ang mga matatandang tao ay nagpakita ng hitsura ng kawalan ng pag-asa. Sirain mo ito para sa akin. Sinunog ni Han Li ang bawat pulgada ng kapangyarihan sa kanyang katawan, at ang kanyang buong katawan ay sumabog sa napakaliwanag na liwanag. Ang pinto ng kamatayan ay ganap na nabuksan, naglalabas ng isang nakakatakot at sumisipsip na puwersa na agad na bumalot kay Lin Zuan. Pagkatapos, direktang hinayla ng lumalamu na kapangyarihan si Lin Zuan sa pintuan ng kamatayan. Whoosh! Ang figure ni Lin Zuan ay pumasok sa pintuan ng kamatayan at pagkatapos ay nawala. Naging malinaw muli ang buong kalangitan, tahimik, walang bahid ng ingay. Anong nangyari? Nanlaki ang mata ng lahat. Ang Lin Zuan na iyon ay sinipsip ng pintuan ng kamatayan. Ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng ganitong kakaibang sitwasyon. Nagulat ang lahat at hindi makapaniwala, maging si Prinsesa Kaidai, ang ikatlong prinsipe at iba pa ay napasimangot. Tumangala si Hanli sa langit at tumawa, ha, "Ha ha ha, anak, gaano ka man kalakas, kung papasok ka sa pintuan ng kamatayan, hindi ka nalalabas. Mula ngayon, mapupunta ka sa impyerno para sa akin." Puno ng pagmamataas at pagmamataas ang boses niya. Sa kanyang opinyon, si Lin Zuan ay isang napakalakas na kaaway, ngunit gaano man siya kalakas, hindi siya pinatay nito. Ano, ang pagpasok sa pintuan ng kamatayan ay katumbas ng pagpasok sa impyerno. Hindi na nababalik ang batang iyon. Ito ay bulong-bulungan na mayroong isang lubhang misteryosong mundo sa likod ng pintuan ng kamatayan. Ngayon ay tila totoo nga, ang lahat ay nagsasalita ng maraming, alam nila na ang labanang ito ay tapos na, si Lin Zuan ay pumasok sa pintuan ng kamatayan, at imposibleng makalabas muli. Nang makita ang eksenang ito, napabuntong hininga si Han Kun, ang binata mula sa Fire Cloud Nation at iba pang mga mandirigma. Para naman kay Yumeren, Bayuran at iba pa, mapatla ang kanilang mga mukha. Napabuntong hininga din si Prinsesa Kai Dai, tila nawalan ng kinang ang kanyang mga mata. Talagang nalungkot siya dahil ang lakas ni Lin Zuan ay maaaring itulak siya sa unang echelon. Ngunit ang kabilang partido ay nakapasok na ngayon sa mahiwagang pintuan ng kamatayan at maaaring hindi na muling lalabas sa buhay na ito. Sa gilid, si Jiang Nantian ay tumingin din ng M na at bumulong sa sarili, tapos na ba? O natalo na? Parang kakaiba talaga ang Door of Death. Sa langit, muling tumawa si Han Li, pagkatapos ay sinulyapan niya si Jiang Nantian at malamig na sumigaw. Jiang Nantian, halika, gusto kitang harapin ng magkasama. Ang tinig na ito ay puno ng walang katapusang kapangyarihang pangangibabaw. Matapos marinig ito, pakiramdam ng lahat ng tao sa kanilang paligid ay namamanhid ang kanilang mga anit. Bakit pa tayo nag-aaway? Masyadong makapangyarihan ang Han Li na ito nakipaglaban lang siya sa ganoong kalakas na Lin Zuan at ngayon ay nakikipaglaban pa rin siya kay Jiang Nantian Pagkaraang marinig ito ni Jiang Nantian, bahagya siyang umiling, hindi katatapos mo lang sa labanan at tiyak na marami kang naubos. Mas mabuting hintayin kang gumaling bago tayo muling lumaban. Desidido siyang tumangi. Sa langit, sumimangot si Han Li. Dahil nagsunog siya ng maraming espiritual na kapangyarihan sa pamamagitan ng pagbubukas ng kumpletong pintu ng kamatayan noon, gusto niyang mabilis na maalis si Jiang Nantian habang nandoon pa ang kapangyarihang ito. Pero hindi niya akalain na hindi maloloko ang kabilang partido at hindi na siya aawain ngayon. Nagdulot ito sa kanya ng pagkabalisa. Dahil kapag nawala ang kapangyarihang kanyang inspirasyon, maaari siyang pumasok sa isang panahon ng kahinaan ng ilang sandali. At pagdating ng panahon, hindi na siya ang magiging kalaban ni Jiang Nantian. Ha, bakit ayaw mong kumilos? Natatakot ka ba? Umisi si Han Li, hindi bale. Basta't sinabi mong talo ka sa akin, wala na akong gagawin sa iyo. Gayunpaman, bahagyang umiling pa rin si Jiang Nantian, hindi ako natatakot sa iyo, ayaw ko lang nasamantalahin ang panganib ng iba. Mag-aaway ulit tayo mamaya, Bilang isang master, natural na nakikita niya ang kasalukuyang estado ni Han Li sa isang sulyap. Ang pag-akyat upang labanan ng kalaban ngayon ay walang alinlangan na naghahanap ng kamatayan. Hindi siya magiging ganoon katanga. Mumisi si Han Li, hindi sa iyo ngayon. Sabihin mo, umindayog siya at mabilis na tumakbo patungo kay Jiang Nantian. Hindi alintana kung gusto o hindi ni Jiang Nantian, sisipsipin niya ang ibang tao sa pintuan ng kamatayan. Sa ganitong paraan, walang magiging kalaban niya.